Amen. The clerk of court will now call the roll. Roll call of members. Senator Judge Aquino. Senator Judge Cayetano Alan. Senator Judge Cayetano Pia. Senator Judge De La Rosa. Senator Judge Ejercito. Senator Judge Estrada. Senator Judge Go. Senator Judge Ontiveros. Senator Judge Lacson. Senator Judge Lapid. Senator Judge Legarda. Senator Judge Marcoleta. Senator Judge Marcos. Senator Judge Padilla. Senator Judge Pangilinan. Senator Judge Soto III. Senator Judge Tulfo Erwin. Senator Judge Tulfo Rafi. Senator Judge Villanueva. Senator Judge Villar Camille. Senator Judge Villar Mark. Senator Judge Zubiri. The presiding officer, Senator Judge Escudero. The Senate President, Senator Judge Gatchalian. With 15 senator judges present, the chair declares the presence of a quorum. In accordance with the rules of procedure on impeachment trials, the chair now recognizes the duly elected presiding officer to preside over the proceedings of the impeachment court. If there are no, thank you, Mr. Senate President. If there are no objections, we shall dispense with the reading of the August 24, 2026 Journal of the Senate Sittings and Impeachment Court and shall consider the same as approved. The Clerk of Court will kindly call the case before the Impeachment Court. Case number 004-2026 in the matter of impeachment trial of Vice President Sara Zimmerman Duterte. Appearances of the parties. Same appearance for the prosecution, Your Honors. We're ready. Good morning, Your Honors. Same appearance for the respondent accused. Thank you. We are in receipt. Before we proceed to our next witness, I believe it's going to be Mr. Ortonio. We are in receipt of a request for stipulation with respect to certain circumstances and documents from the prosecution. Is that correct? Do you confirm, Honorable Chua? Yes, Your Honor. We got a copy of the one, the lead counsel for respondent already responded to the request for stipulation for Eduardo Fajardo yesterday, I believe, and That's only correct, Your stipulated to the first 2 points. Yes, Now, sir. this one for Ortonio, we got it only last night. May I ask the counsel for respondent when you got the request for stipulation? We also received this just last night, Your Honor, by email. Is there an equal request for stipulation with respect to documents? I believe, Your Honor, that on the third page of this new request for stipulation with respect to Mr. Lemuel Ortonio, there are certain documents that the prosecution requests for stipulation. But this will be addressed during the presentation and the cross-examination of the witness, Your Honor. So can you already comment on the request for stipulation with respect to Ortonio, Attorney Sheila? We can, Your Honor. We can only stipulate on items 1, 2, 3, 4, 5, 7. That's it, Your Honor. Your Honor. Hold on, Honorable Chua. In regard to the documents, Attorney Sheila, some of these, if not all, I haven't checked actually individually because this is a different list from the list of documents that I have that Ortonio may identify based on our own study of the pretrial order and markings. How about the documents, Attorney That's Sheila? our concern, Your Honor. Since we only received this last night, and this is inconsistent also with the order of this court that any request for stipulation must be provided to either party at least 1 day I before the agree. hearing, Your Honor. And therefore, we would prefer to hear first the comment of the prosecution on this witness, and we will respond accordingly afterwards, Your Honor. And also, Your Honor, I will ask later on at the start of the presentation of the witness for another counsel
to be acknowledged and recognized, Your Honor. At the appropriate time, Attorney Sheila. Yes, Your Honor. Yes, Honorable Chua. Can I now, Your Honor, turn over to the counsel for the prosecution, Attorney May Divina Gracia? I'm sorry, May Divina Gracia, Your Honor. will be the one handling. Yes, sir. We're not yet there, counsel. I'm still at the point of trying to abbreviate the proceedings, at least with respect to the documents. And to give a shot at the counsel for respondents looking at the documents, how many are common documents or common exhibits? Because to the mind of the presiding officer, counsels, if it is a common exhibit, meaning marked by both parties separately, unless there is proof or allegation of fraud and or palpable mistake or absence of regularity, then it would have to be proven through the witness. However, absent that, the court can take it as already being authentic and its due execution having been established without need of proof through the identification of a witness. If there is that chance, the court is willing to give the parties a few minutes while the court is discussing its ruling with respect to the point raised by Attorney Sheila last August 12, which will take roughly about 20 to 25 minutes. Would that be enough time, Attorney Sheila, for you I to think, go Your over the Honor, we'll documents? just need around 5 minutes. We're amenable to some stipulation under item number 25, except for item number 25, B and V, B and Beta and Victory, Your Honor, because these are not common exhibits. But with the rest of the items under number 25, we probably will just be needing 5 minutes to see the prosecution's documents and return to this court with a response to the request for stipulation. 5 minutes? If it's 5 minutes, the court will defer its ruling on your August 12 manifestation and just simply give you 5 minutes before we call Ortonio. 5 minutes? Thank you, Your Honor. Okay, 5 minutes. Court declares a brief recess in order for the parties to be able to stipulate on the documents they will be presenting to the witness Ortonio to save on the court's time. Silence and recess. Senate Impeachment Court. 5 minuto lamang ho yan, mga kabombo. At mamaya, babalik din ho ang Senate Impeachment Court para dito sa pag-uusad pa rin ng Day 18 trial laban kay Vice President Sara Duterte. May kaunting aasik-asusin lamang, ano? Pero kung babalikan po natin dun sa nababanggit kanina ni Trial Presiding Officer Senator Chis Escudero, sabi ho niya, magbibigay ho siya ng ruling na doon sa ilang mga nakabinbin. Yung mga inaabangan po natin, tulad ho noong manifestation ni Attorney Sheila Season last August 12. Yun hong, kung babalikan po natin, yung pong statement ni Attorney Amando Virgil Ligutan tungkol ho dun sa misleading question, mga kabumbo. And other issues na nakabinbin sa ngayon. Medyo marami-rami nakabinbin na issue dahil nga kahapon, ipinagpaliban po ni Senator Chis ang pagbibigay ho ng ruling sa ilang mga ito dahil limited na po yung oras, yung time ng Senate Impeachment Court. Dala nga ho nung mahaba-habang direct at cross-examination mga kabukon. Cross at redirect ng defense at ng House panel. Samahan po ninyo mamaya, mga 5 minuto na lamang ho ito. Maikli lamang ho ito habang nagko-confer po ang mga miyembro ng defense team at ng House prosecution panel tungkol ho sa ilang mga ebidensya na kanilang inihaharap. Mapapansin din po ninyo, ito pong mga pinapakita ho natin ay live feed, by the way, para po sa mga listeners, mga viewers ho natin. So mapapansin po ninyo habang nagko-confer, nag-uusap po itong mga abogado, kapwa ng House at ng defense, ay nag-uusap din ang mga senador. 15. Based doon sa nabanggit kanina ng Senate Secretariat or ng Clerk of Court, Senate Impeachment Clerk of Court, 15 senators lamang po yung present so far. Alam ko kung may mga hahabol pa po mga kabumbo, pero
Yung 15 ay medyo mababa ho yan. Kahapon 18, may humabol na isa, so 19. Sa ngayon, ang nakikita ho natin dito, mga members ng impeachment court, sina Senator Mig Zubiri, si Senator Lito Lapid, Senator Tito Soto, Senator Panfilo Ping Lacson, Senator magkapatid na Tulfo, itong mga Tulfo brothers, Erwin and Rafi. Ano pa ba? Senator Bam Aquino, Senator dati mga miyembro po ng minority panel ng Senate, si Senator Joel Villanueva at si Senator Mark Villar. Senator Mark is still a member of the minority, mga kabombo, no? Senator Camille, hindi ko pa nakikita so far, pero andyan po si Senator Mark. And then Senator Bam, Senator Amy Marcos. Sila po yung mga present ngayon. Hindi po natin mamataan, hindi po natin nakikita sa ngayon sina Senator Alan Peter Cayetano, kapatid po niya si Senator Pia Cayetano, and other members ng minority bloc, mga kabombo. So again, meron na pala si Senator Pia, no? Senator Pia is conferring with Senator Amy Marcos. So again, balik ko tayo. Kanina, nais na po ng House panel na ipatawag yung kanilang testigo, susunod na testigo, pero sabi ni Senator Chis, hindi pa po oras para doon. In fact, may kailangan pang gawin ang Senate Impeachment Court bago magsimulan ang direct examination ng House Prosecution Panel. Balik ko tayo sa direct examination ng House habang ipepresenta po ng naturang panel ang Assistant Chief of Staff ng Office of the Vice President, itong si Limuel Ortonio, mga kabombo. Kung atin pong babalikan yung background nitong si Limuel Ortonio, mga kabombo, siya po ay yung kanyang pangalan, ay nakita doon sa ilang mga submission ng Office of the Vice President, especially yung kanyang signature. Isa ho dito, yung sinasabi kahapon na si Ortonio daw ang nagbigay ng karagdagang 100,000 pesos to 150,000 pesos kay Gina Acosta para ibigay kay Colonel La Chica. Kasi nabuksan kahapon na kinailangan nitong si Colonel La Chica ng karagdagang 100,000 pesos. Pero wala nang pundo doon ang Office of the Vice President. Kasi nga, yung pundo nila para doon sa 125 million ay naibigay lahat kay Colonel La Chica in cash. So nung humingi itong si La Chica ng karagdagang 100,000 pesos, wala nang mapagkuhanan. Diba? Kasi confidential funds. Na in cash nga ito, lahat, at naibigay lahat kay Colonel La Chica. So ang sabi nitong si Acosta, ang sabi ko niya, humingi siya ng karagdagang 100,000 pesos kay Ortonio. So si Ortonio ang nagbigay ng 100,000 pesos para ibigay kay Colonel La Chica. Ang nangyari ho niyan, mga kabombong, hindi matukoy ngayon kung sino or kung saan galing yung 100,000 pesos na yan na ibinigay ni Ortonio kay La Chica. So isa po yan sa mga inaasahan po nating tatalakayin ngayon sa Senate Impeachment Court. Nagbabalik na po ang korte para ho sa pag-usad ng Day 18 ng trial laban kay Vice President Sara Duterte. Balikan po natin. Proceedings. Now, Honorable Chua, who again will be the one to present the witness, Ortonio? The counsel for the prosecution, Attorney May Divina Gracia. Attorney May Divina Gracia. You are recognized, ma'am. Your Honor, Yes, Attorney Sheila? May On the I- part of the respondents? may I also ask that Attorney Christine Ferrer be recognized as counsel for the defense today, Your Honor, for this witness. Attorney Ferrer is recognized. Thank you, Your Honor. Good morning, So it'll Your be- Honors. Is it May- correct to address you, Attorney May? Yes, Your Honor. So it'll be Attorney May and Attorney Christine. Yes, Your Honor.
Call your witness, Attorney May. Your Honor, we would like to call to the witness stand our sixth witness in the person of Mr. Lemuel G. Ortonio. The clerk of court is directed through the OSA to kindly situate Mr. Ortonio at the witness stand. The clerk of court is directed to administer the oath to the witness. Mr. Ortonio, please raise your right hand. You, Lemuel G. Ortonio, do swear that the evidence you shall give in the case now pending between the Philippines and Vice President Sara Zimmerman Duterte shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth. So help you God. Kindly place on the record, because it was inaudible, that the witness responded in the affirmative by saying yes. Attorney May, your witness for direct examination, kindly make the offer. Yes, Your Honor, but before we proceed to our offer, Your Honor, we would like to just to read for the record the matters that were already stipulated on, Your Honor, for avoidance of doubt. You may do so, counsel. You may proceed. So, first, that the witness, Mr. Lemuel G. Ortonio, is the Assistant Secretary and Assistant Chief of Staff of the Office of the Vice President. Second, he holds the position of Assistant Secretary at salary grade 29. Third, his appointment is coterminous with the term of the Vice President. And fourth, his position is one of trust and confidence. May the defense kindly confirm if those are all the matters that you're willing to stipulate on. As well as, sorry, Your Honor, they're also stipulating on the authenticity and the genuine execution of the documents listed in paragraph 25 of the request for stipulation. Attorney Christine? Yes, Your Honor, subject to cross-examination. Duly noted. Kindly proceed with your offer, Attorney May. Your Honors, we are offering the testimony of Mr. Lemuel G. Ortonio to qualify him as a hostile witness and to prove the following. Number one, the confidential funds answered to no legitimate confidential purpose. The amount was requested before the supporting plan was produced, and the 2023 plan just repeated the operative language of the 2022 plan. Nauna ang 250 million, sumunod ang plano matapos itong hingin ng DBM. Hindi plano ang nagtakda ng halaga. Ang halaga ang nauna sa kahinabol ng plano. Number two, the respondent's handprints are on every document that mattered. Mula request hanggang liquidation, nasa mahalagang dokumento ang kanyang otoridad at pag-aproba. Number three, the reports were written to fit the rules, not the facts. 4 na ulat, iisang template, mga halagang hindi nagbabago at laging eksaktong 125 million. Not a peso more, not a centavo less. Walang natira, walang sinaulit. Number 4, 5 days after COA questioned the medical and food aid item, the line disappeared while the report still totaled exactly 125 million. Question ng Commission on Audit ang medical and food aid na may halagang 40 million, 42 million at 40 million sa tatlong unang accomplishment reports. Makalipas ang 5 araw, wala na ito sa huling accomplishment report. Pero 125 million pa rin ang kabuuan ng halaga. Number 5, in 2 years, not one area, not one operation was ever named. Daang-daang area ang iniulat, 500 million ang ginastos.
Ngunit wala ni isang lugar, ni isang operasyon, ni isang petsa ang pinangalanan. Number 6, the liquidation was late, irregular, and backdated. 10 buwan huli ang mga resibo. Mahigit 100 ang may petsang 1 taon pagkatapos ng di umano'y bayaran. Number 7, the certifications vouch for nothing and were signed by the man who received the money. Walang untoward incident. Iyan lamang ang pinatutunayan. Walang halaga, walang pangalan, walang lugar at walang petsa. At ang pumirma, ang mismong tumanggap ng pera. Number 8, the 500 million bought protection the Vice President already had. And against threats, the AFP and the PNP were already paid billions to watch. 473 sundalo at pulis na ang nagbabantay sa kanya. Sahod ng Republika mula sa ibang pondo. Walang pangalawang pangulo sa kasaysayan ang nagkaroon ng ganito. At ang mga bantang tinutukoy sa mga ulat, ang NPA at mga teroristang grupo. Sakop na ng intelligence funds ng AFP at PNP. Bayad na ang proteksyon, bayad na ang pagbabantay, bago pa ang kahit isang piso ng confidential funds. Number 9, the justification for the confidential funds shifted with every finding. Sa DBM, safe implementation ng good governance programs, official engagements, and functional representation ng pangalawang Pangulo. Sa mga plano, confidence building for good governance programs at pagsapit ng 2023 socio-economic program delivery. Sa mga certifications, surveillance and information gathering to prevent untoward incidents from transpiring. Sa protective intelligence operations reports for intelligence gathering naman. Sa mga sagot sa audit observation memoranda at notices or at notice of suspension for surveillance activities to determine where best to implement the OVP's programs. 6 na bersyon, iisang pondo. Number 10, the officials knew, answered nothing. The man who says he knew nothing answered everything. Lahat ng sagot sa COA, pirma ng testigong ito, na ang sabi wala siyang personal na kaalaman. Ang mga tunay na nakakaalam, ang respondent vice president, ang special disbursing officer, at ang colonel, wala ni isang sumagot. Number 11, the explanations for the confidential funds are a sham. And the failure to account the funds gives rise to the presumption of misappropriation. Pabago-bago ang paliwanag, walang detalye, walang dokumentong sumusuporta, pagtatakip, hindi pagpapaliwanag. At hanggang ngayon, hindi na-account ang 500 million ng bayan. Sa ganitong kabiguan, ang batas na mismo ang nagsasalita, prima facie, na ipinalalagay na ang pondo ay ginamit para sa sariling kapakanan. That would be all for Your Honor. Comment, Attorney Christine? Yes, Your Honor. We note that the 11 items that were mentioned by the prosecution are all conclusions of fact and law, Your Honor. And actually, they are mere speculations and conjectures, Your Honor, not being proven before this honorable court. And they are all theories and, with all due respect, sound bites, Your Honor. Nevertheless, we will cross-examine the witness to verify the allegations or to disprove the allegations of the prosecution. Thank you. They may be statements of fact or law, counsel, but that's what they seek to prove. Through this witness, hopefully, by declaring him as a hostile witness in due time. Duly noted, comment of the counsel for respondents noted. You may proceed with your direct examination, Attorney May. Your Honor, before for our assisting counsel, Attorney Oliver C. Caido.
and relevant documents whenever we mention those documents, Your Honor. Granted, as well as who would be the correspondent, Attorney Christine? Yes, Your Honor, Attorney David Gola. And Granted, also- insofar as both parties are concerned in regard to their respective assisting counsels who may approach the witness at any time during the direct and cross. And also, Your Honor, we request a similar continuing authority for us to flash on the screen the relevant documents when mentioned for the appreciation of this honorable court and of everyone, Your Honor. Granted likewise, including a similar grant rather with counsel for respondent should she desire to do so as well during her cross. Thank you, Your Honor. You may Good morning. proceed, counsel, when you're ready. Yes, Your Honor. Good morning, Mr. Artonio. Good morning, ma'am. Naim Buntag. Good morning. Okay. Mr. Artonio, naiintindihan ko po na ikaw ngayon ay nagsisilbing Assistant Secretary and Assistant Chief of Staff sa Office of the Vice President. Tama po ba? That's correct po. Kailan naman po kayo nagsimulang manungkulan bilang Assistant Secretary and Assistant Chief of Staff sa Office of the Vice President? I started working as the Assistant Secretary and Assistant Chief of Staff last July 2022. Okay. Now, Mr. Artonio, at whose pleasure do you serve those positions? I report directly to the Vice President, Sara Z. Duterte. Okay. And prior to becoming Assistant Secretary and Assistant Chief of Staff, saan naman po kayo nagtatrabaho kung meron man? I used to work with the City Government of Davao as the head of the Human Resource Management Office. Noong time po na yon na nagsilbi kayo ng head ng Human Resource Management, sino naman po ang mayor ng panahon iyon? The mayor at the time is the Vice President, Sara Z. Duterte. And when did you serve as such, as head of the Human Resource Department of the City Government of Davao City? I started working as the head of the Human Resource Management Office in 2018, starting 2018. And kanino naman po kayo nagre-report nung nanunungkulan kayo bilang head of the Human Resource Department? As the head of the Human Resource, as the department head, I report directly to the mayor and as well have reportorial duties to the city administrator. And prior to that, Mr. Artonio, ano naman po ang inyong naging katungkulan kung meron man sa City Government of Davao City? Prior to being the human resource head, I also headed the Davao City Investment Promotion Center. That's from 2016 all the way to 2018 as well. And then in 2010 to 2013, I served as the Chief of Staff of the Office of the Mayor. And 2008 until 2010, I served as the Chief of Staff under the Office of the Vice Mayor. Isa-isahin po natin. Nung nanungkulan ho kayo bilang head ng Davao City Investment and Promotion Center, sino naman po ang nanunungkulan bilang mayor ng Davao City at that time? The mayor at the time is Vice President Sara Duterte. Okay. Dung time naman po na nanungkulan kayo bilang Chief of Staff, sino naman po ang nanunungkulan bilang mayor at the time? It's the Vice President Sara Z. Duterte. At huli, nung nanungkulan ho kayo, noong 2008 onwards, sino naman po ang nanunungkulan? Or sino naman po ang nanunungkulan bilang Vice Mayor at that time? The Vice Mayor at the time is Vice President Sara Z. Duterte. Now, prior to 2008, saan ho kayo nanunungkulan or nagtatrabaho kung meron man? Prior to 2008, I worked with a government-owned and controlled corporation, and I also worked at a local chamber of commerce. Maaari niyo pong banggitin sa korte na ito kung saan po iyon, yung mga kumpanyang iyon. My first working experience was with the Pag-ibig Fund. That was 4 years, and then I worked around about 4 to 6 months with the Davao City Chamber of Commerce. Thank you. Mr. Artonio, in October 2024, ano naman po ang mga compulsory processes, if any, na natanggap ninyo mula sa House Committee on Good Government and Public Accountability?
I was invited to appear before the committee hearings for the Committee on Good Governance. At sa ano-ano mong petsa naman po kayo inimbitahang mag-appear? As to the exact dates po, ma'am, I cannot remember anymore the exact dates. However, there were several invitations that were extended to me. Okay, several invitations or several hearings. Yes, that's correct. Ano naman po ang naging tugon ninyo dun sa mga iba't ibang imbitasyon na yun? One of the reasons there was that it's a mere invitation. I'm sorry, Mr. Antonio, I have to cut you. Please just be responsive so as not to waste this honorable court's time. The question is merely, what was your response to those invitations for you to appear? You mentioned several. What was your response? The response was, I will not attend the hearings. Okay, so that was your response. What, if any, judicial remedy did you seek against those invitations? So, Did you ask for injunctive relief against the compulsion or the invitation for you to attend the hearings mentioned in those invitations? the reason, ma'am, was that it's a mere No, invitation. Again, Mr. Antonio, I'm sorry, I don't want to be difficult, but again, let me just remind you to please be just responsive to the question. The question is simply, what judicial relief, if any, did you apply for in response to those invitations? If I can remember, ma'am, none, ma'am. Okay. And what was the subject matter of those hearings where you were invited, if you know? It's regarding the confidential funds. Okay. Now, Ms. Ortonio, what is your relation with Mr. Ernesto Nemenzo Ortonio Jr., who is the president and a member of the board of directors of PNX Udena Insurance Brokers Incorporated? Your Honor, Attorney Christine? relevance, Your Honor. It is very much relevant, Your Honor, because this would prove that this witness and the respondent move in the same social circle. And this witness can practically become a social pariah if he speaks unfavorably of the respondent. You're on a short leash, counsel. Go to your point. Objection is overruled. So, Mr. Ortonio, just to repeat the question, what is your relation with Mr. Ernesto Nemenzo Ortonio Jr., who is the president and a member of the board of directors of PNX Udena Insurance Brokers Incorporated? He is my father po. Okay. At ano naman po ang relasyon ng PNX Udena Insurance Brokers Corporation sa Udena Management and Resources Corporation, which forms part of the Udena Group founded and controlled by Mr. Dennis A. Your Honor, please. Yes, Attorney Christine. Again, relevance, Your Honor, to the confidential funds. And she's on short leash. Your Attorney Honor, May, if Attorney I May, may just is this quickly part respond. of trying to qualify Mr. Ortonio as a hostile witness? Yes, Your Honor, this will establish that this witness has an adverse interest, Your Honor, in this case. With your indulgence, as well as with the permission of counsels for the parties, I think it has been established that Mr. Ortonio serves at the pleasure of the Vice President, has been working for her for quite some time, and is serving up to now. Correct me if I'm wrong, Mr. Ortonio. That's with the Vice correct, Your President. Honor. And that if the Vice President is impeached and therefore removed from office, pati kayo matatanggal po, di ba? Dahil coterminous kayo. That's correct, Your Honor. And that as far as we know until today, you are still working with the Office of the Vice President and serving under that capacity, coterminous. Yes, that's correct, Your Honor. To abbreviate the proceedings, the court declares Mr. Ortonio as a hostile witness based on his adverse interest vis-a-vis the respondent and the prosecution,
and that therefore Council Attorney May can ask leading questions, but again, pursuant to the rules, may not ask misleading questions. You may proceed, ma'am, accordingly. Thank you, Your Honor. Mr. Ortonio, I am showing you a video footage of the hearing of the CGGPA on November 25, 2024. May I request, Your Honor, our assisting counsel who is stationed at the technical booth to play the said video footage. Continuing authority has been granted to councils. You may proceed accordingly, counsel. Office of the Vice President. Mr. Lemuel G. Artonio, Assistant Secretary and Assistant Chief of Staff. Ms. Winnie G. Diego, Chief of Public Thank you. Assistance. Okay. Mr. Ortonio, ano ang relasyon mo sa Lemuel G. Ortonio na nabanggit sa video na aming pinakita? That's me po, ma'am. Okay. At ano naman, at tama ba, kinukumpirma mo ba na ang event na recorded dyan sa video footage na yan ay ang hearing ng CGGPA noong November 25, 2024? That's correct po. At Mr. Ortonio, maaalala mo ba na sa hearing na yan, sinabi mo, and I quote, you provide overall supervision for the internal affairs of the Office of the Vice President, end of quote. That's correct po. At pinapatutuhanan mo rin ba na kasama ng supervision na yan, ang supervision sa Administrative and Financial Services Office at Strategy Management Office ng Office of the Vice President? That's correct po. Ngayon, Mr. Ortonio, tama bang sabihin ng Administrative and Financial Services Office, ito ang opisina sa Office of the Vice President na in charge sa pangkalahatang budget ng OVP? That's correct po. Kasama dito ang budget preparation, That's correct. budget disbursement, accounting, at liquidation. That's correct. And since you exercise supervision over this office, sa pangkalahatan, tama bang sabihin, generally, walang pondo ng OVP ang hinihiling, nilalabas, ginagastos o inililiquidate na wala sa inyong kaalaman at supervision? Tama ba? Generally, Mr. Ortonio. Generally, Yes. yes. Ngayon, ang Strategy Management Office naman, ito ang tanggapan ng OVP na nangangasiwa sa strategic planning, management, monitoring, evaluation, organizational development at iba pang kaugnayan ng tungkuling pamamahala ng OVP. Tama ba? That's correct. So kasama dito ang pagbuo at pagsubaybay sa mga programa, proyekto at aktibidad ng OVP. Tama ba? That's correct. So ngayon, dahil sa iyong pag-amin, tama rin bang sabihin na bawat programa ng OVP ay dumadaan sa SMO? For all the activities. Yes. At dahil kayo ang nagsusuperbisa sa SMO, kayo rin ang nagsusuperbisa sa mga programa, proyekto at aktibidad nito. Tama ba? General supervision po. Yes. In short, or sa madaling salita, bawat programa ng OVP ay dumadaan sa inyong supervision ng 2 beses. Una, kapag ito ay pinaplano ng SMO, at pangalawa, kapag binabayaran ito ng AFSO. Tama ba? Yes po. At tama rin bang sabihin na ang mga direktor ng 2 opisinang ito ay nag-uulat din sa iyo? Tama ba? That's correct po. Also, tama rin bang sabihin na ang Vice President mismo ang nagtalaga sa inyo ng supervision over these 2 offices? Yes, that's correct as part of the organizational structure. Okay. At tama rin bang sabihin na kaugnay ng inyong supervision sa SMO at AFSO, ang anumang direktibang natatanggap ninyo ay sa huli nagmumula sa Vice President?
That's correct. Okay. At tama rin ba na sa pagganap ng inyong mga tungkulin, sa uli kayo ay nasasaklawan ng mga direksyon at instruction ng Vice President? That's correct. In short, the official acts that you perform in the discharge of those responsibilities are done pursuant to the authority vested in you by the Vice President. That's correct. Now, pumunta naman tayo ngayon, Mr. Ortonio, sa sulat kung saan nagsimula ang lahat. Okay, so, Mr. Ortonio, you assumed your position you mentioned earlier as Assistant Secretary and Assistant Chief of Staff noon lamang July 1, 2022. Tama ba? That's correct. So, that was mid-year. Yes. And you will confirm na pag-assume mo ng inyong position around that time, walang confidential fund ang Office of the Vice President. Tama ba? That's correct. Which means na yung successor ni Vice President Sara Duterte na si Vice President Leni G. Robredo, walang confidential funds. Your Honor, please. Yes, Attorney Grace. No basis, Your Honor, and conclusion of facts. Kindly clarify, Lenny is not the successor Sorry, counsel. predecessor, Your Honor. I'm sorry. Exactly. So, kindly reform counsel. Mr. Ortonio, do you confirm that Vice President Sara Duterte's predecessor, former Vice President Leni Robredo, Your Honor, Leni Robredo, she did not have confidential funds? Your Honor, please. Yes, counsel. Incompetent. He's not a staff of Leni Robredo. If he knows, if you know, Mr. Ortonio, you may answer. If you don't, you may answer so as well. Based on the records that we have, there's no record of confidential funds. Ito ang dahilan kung bakit humiling ng confidential funds ang OVP sa DBM. Tama ba? Noong 2022. Dahil wala kayong dinatnan na confidential funds ng pag-upo mo kasama ng pag-upo ng Vice President Sara Duterte. Tama ba? Yes, ma'am. And this request for confidential funds, ipinaabot ito sa DBM sa pamamagitan ng isang sulat. Tama ba? Letter request. Yes, letter request. Ngayon, I'm showing you Prosecution's Exhibit P-I-4-A dated August 22, 2022. Ito ang nabanggit mong letter request for confidential funds in 2022. Tama ba, Mr. Ortonio? Yes, correct. Sa huling pahina nitong sulat na ito, there appears a signature above the printed name, Sara Z. Duterte. You will confirm that this is the signature of the Vice President. Yes, I can confirm that this is the signature of the Vice President. And you're familiar with her signature, familiar ka sa signature niya dahil sa panunungkulan mo over almost 2 decades with her or under her, nakikita mo siyang pumirma ng mga dokumento at nakikita mo rin ang kanyang pirma sa iba't ibang dokumento. Tama ba? Yes, that's correct. And on the basis of this letter bearing her signature, tama bang sabihin na ang desisyon na mag-request ng confidential funds, it was the decision of the Vice President. Tama ba? Yes, that's correct. And throughout these proceedings, a certain name has been repeatedly mentioned, paulit-ulit na nabanggit, si Colonel Lachica. Kilala niyo siya, tama? Yes, I know him. He's the Okay. group commander for BPSPG. You mentioned group commander of the SPG, but you will confirm, Mr. Ortonio, kukumpirmahin nyo na noong Agosto 22, 2022, hindi pa na itatalaga si Colonel Lachica bilang security officer ng OVP. Tama ba? Yes, Yes. that's correct. He started September. Okay. Yes, in fact, he started only on September 1, 2022. Tama ba? Yes, based on documents. Okay.
Let us now go to the September 16, 2022 letter. Yan ang nagpapatunay, Mr. Ortonio, na si Mr. La Chica or si Colonel La Chica ay noon lamang September 16 itinalaga bilang commander ng VP-SPG. Tama ba? Yes, that's... Wait, di masyado clear po. Your Honor, may we request our assisting counsel in the tech booth to kindly enlarge. Granted, so instructed. Copies of the documents being flashed on the screen. Sir, what's the question again, ma'am? Etong sa letter na ito, pinapatotohanan nito na si Colonel La Chica ay inappoint lamang o itinalaga lamang bilang commander ng VP-SPG noon lamang September 16, 2022. Tama ba? Yes, for... Ma'am, I think the memorandum is the designation of Colonel La Chica Sorry, as security officer. security Yes, officer. security officer. As security officer, based on the document. Yes. Now, balik tayo dun sa letter dated August 22, 2022. Dito sa letter na to, you will confirm that the OVP requested 4 items. 1, augmentation of financial assistance and subsidy. 2, augmentation of special duty allowance. 3, additional 192 co-terminus and contractual positions. And 4, confidential funds. Tama ba? Correct, for the 4 items. And you will also confirm that at the time this document was sent to the DBM, nung ihinihanda ang liham na ito at pinadala sa DBM, na iplano na ng OVP ang mga aktibidad nito para sa nalalabing bahagi ng 2022. Tama ba? That's correct. That's correct. Sa katunayan, para sa unang 3 kahilingan, nakapagbigay na ang OVP ng basihan ng mga hiling na halaga. Nakalagay dito ang computation kung paano nakuha ang halagang hinihiling. Tama ba? That's correct. That is for the first 3 requests, the augmentation of financial assistance and subsidy, augmentation of special duty allowance, and additional 192 co-terminus and contractual positions. And dahil rin, na-plot out niya na yung mga activities, programs, and plans ng OVP ng time na yan, nakapaglakip na rin kayo ng supporting documents for the first 3 requests. Tama ba? Yes, Pati yung projections, mga relevant projections for these 3 requests. that's correct. But, Mr. Ortonio, kinukumpirma mo rin na for the OVP's request for confidential funds, in this letter, walang computation na binigay. Tama ba? Let's limit the answer to the letter. In that letter, no computation was provided. Tama ba? That's correct. No There was computation. also no projection provided in the same letter. Tama ba? Yes, that's correct. And also, there was no physical and financial plan attached to the letter. For this letter request, Yes, none. none. In fact, there was no attachment supporting the OVP's request for confidential funds. Correct? There were no attachments, ma'am. Yes, there were no attachments in support of your request for confidential funds. Tama? Okay. Mr. Ortonio? Yeah, what's your response? Yes, that's correct. No attachments, ma'am. And tama rin bang sabihin na ultimately, ang nag-decide kung magkano ang hihilingin na confidential funds from the DBM ay si Vice President Sara Duterte. Tama ba? Yes, the determination Yes. for the amount Thank you, is Mr. Orton. in the discretion of the Vice President. Yes, thank you. Now, going back to the letter, dahil wala kayong binigay na computation, projection, or supporting documents, ang tanging nilagay lamang ninyo sa request ay ang explanation kung bakit kayo humihingi ng request. Tama ba? That's Yes, correct. That's correct. And the
explanation and the justification that you gave was, and I quote, "for and in consideration of the safe implementation of the various projects and activities under the Good Governance Program and the conduct of official engagements and functional representation in international and domestic events as instructed by the Vice President." End of quote. Tama ba? Yes, as instructed by The the Vice President. As instructed by the President. Okay. In that same letter, you also stated, and I quote, you committed to formulate programs, projects, and activities relevant to national security and peace and order, and is devoted to implement said PPAs with proper security and safety protocols for the benefit of the institution through the OVP satellite offices, its partner stakeholders, and the general public. End of quote. Tama ba? That's correct. So at this point, With the Mr. Ortonio, permission tama of, ba? with the permission of council, can you ask your guy in the tech booth to kindly, whenever you refer to a portion of the letter, to zoom it in so that it's readable on the part of the senator judges, because we really cannot read any part of it. Better. Thank you. You may proceed, council. So tama ba, Mr. Ortonio, na sabihin na nang pinadala ninyo ang sulat na ito, ang OVP, wala pang programs, projects, and activities na na-identify relevant to national security and peace and order? Tama ba? Dahil sabi dito sa letter, you just commit to formulate programs, projects, and activities relevant to national security and peace and order. So at that point, wala pa. Tama ba? Based on the letter, ma'am, yes. there is a commitment to submit the Yes. plans and programs. No, Mr. Tonyo, walang sinasabi dito na you commit to submit plans and programs. Ang sinasabi dito, To formulate. Formulate. programs, projects, and activities. Tama. Correct. And this is despite the fact na kanina inamin mo na nung pinadala nyo yung letter na to, more or less, na-identify nyo na yung mga plans, projects, and activities of the OVP for the remainder of 2022. Tama ba? For Yes. the Yes. for the plans and Please programs. just answer the question. Your Honor, please. The witness is answering the question. Yes, Your Honor, the council, if council, I let may, the Your witness answer. He was in the process of answering it. Let's see if it is responsive or not. It can be stricken off if it's not. Yes, Mr. Tonyo. Thank you, Your Honor. In the context of the plans and programs of the office, there has already been plans already at the beginning of the term of the Vice President in July of 2022. That's why we were able to implement already several programs and projects that we will be implementing for the rest of the year and for the rest of the term. So just to clarify, with respect to those plans, programs, and activities relating to national security and peace and order, eto yung ifo-formulate nyo pa lang when you sent out this letter, because that is what stated in the letter. Tama ba? That's correct. That's correct. And you will also confirm na wala nang ibang letter request for confidential funds in August 2022. None. And dahil wala pang plans and physical and financial plan na nakalakip dun sa letter nyo ng August 22, 2022, sumulat sa OVP ang DBM requesting your office to submit this physical and financial plan in support of your request for confidential funds. Tama ba? Yes, that's correct. And the Vice President instructed you, inutusan ka o inatasan ka ng Vice President na sumagot sa letter na ito ng DBM dated September 15, 2022. I'm referring to Prosecution's Exhibit P-I-4-B. Yes, we are in receipt of this Okay. communication.
At ikaw ang inatasan ng Vice President na sumagot sa letter na yan. Tama ba? As part of my duties as the Assistant Chief of Staff, I regularly respond to communication addressed to the office. But the Vice President knew very well that it was you who was responding to that letter of the DBM, correct? Yes, because as Okay. part of my Yes. duties po. And hindi niya naman inassign o inata sa iba. Nang nalaman niya na ikaw ang sasagot, hinayaan ka niya at hindi niya sinabing iba na lang ang sumagot. Tama ba? Ma'am, for regular communications within the office, it is the Assistant Chief of Staff who signs the documents corresponding to other agencies. So Okay. it's already inherent to the function as the Assistant Chief of Staff. Yes, Mr. Ortonio. But that is ultimately subject to the decision and discretion of the Vice President. Tama ba? That's correct. So, dahil yan ay subject sa discretion ng Vice President, anytime the Vice President can revoke that authority. Tama ba? Yes. Now, following that instruction, you wrote a letter to DBM dated September 19, 2022. Tama ba? I'm referring to Prosecution Exhibit P-I-4-C. While you're showing the witness, Attorney May, the August 22, 2022 letter, what's the exhibit marking of that document, if any? For the record. Sorry, Your Honor. P-I-4-A. P-I-4-A. Thank you. Witness may answer pertaining to the September 19, 2022 letter, if you're aware of it. Yes, I signed this transmittal letter to the DBM. And in that letter, tinukoy ninyo ang Joint Circular 2015-01. Tama ba? Yes. So you must be familiar with that Joint Circular. Tama ba? I'm familiar Yes. to a certain extent. To a certain extent. At tiyak binasa at naunawaan nyo rin ito. Tama ba? Yes. Yes. Because, Mr. Ortonio, you're an intelligent witness. You graduated with a bachelor's degree in arts in Ateneo de Davao University. Tama ba? Communication arts. Communication arts. You also have a master's in development program from the University of the Philippines. Yes, development communication. Development communication. And another master's of arts in psychology, is that correct? From Yes. Southville International School and Colleges. That's correct. And a diploma course from the Ateneo de Manila Center for Organization, Research and Development. That's correct. In fact, you worked as a professor, nagturo ka sa Ateneo de Davao University. Tama ba? Yes, for 1 semester only. Now, going back to the letter, in that same letter, ipinadala nyo sa DBM ang physical and financial plan. Tama ba? Yes, that's correct. And that was the first time. Yan yung unang pagkakataon na nag-submit kayo ng physical and financial plan sa DBM in support of your request for confidential funds. Tama ba? Yes, that's correct. And also, of course, bago nyo isinubmit ang kopya ng physical and financial plan na yan, I'm sure, tiningnan at binasa nyo at inintindi nyo yung physical and financial plan. Tama ba? Yes, I read the PFP. Your Honor, we would like to confront a witness with a physical and financial plan dated, bearing the date September 16, 2022, which is Prosecution's Exhibit P-I-4-A. Annex A. So this is an attachment to Exhibit P-I-4-A as Annex A. Okay, Mr. Ortonio, dito
dito sa box na may nakasulat prepared by, may kasama ring petsa, September 16, 2022. Tama bang sabihin na itong September 16, 2022, ito yung date kung kailan na-prepare itong fiscal and financial plan? Based on the document, ma'am? Yes. Yes. Okay. Ibig sabihin, nung nag-request kayo ng confidential fund in August 2022, wala pang nape-prepare na fiscal and financial plan. Tama ba? Yes. And this fiscal and financial plan was also approved only on September 16, 2022, as shown by the box bearing that date with the printed words approved by. Tama ba? Yes, based on the document. Based on the ma'am, yes. document. At dyan sa box na may nakasulat na approved by, may pirma ulit. Above the printed name, Sara Duterte. Yan ay pirma ng Vice President. Siya mismo ang pumirma niyan. Tama ba? Yes, that's her signature, ma'am. At dahil walang naka-countersign katabi ng kanyang signature, tama ba na yung dokumento na yan went straight to her without yourself or anyone reviewing that for her? Tama ba? I can just personally say, ma'am, that the document, ma'am, did not pass through my office. Okay. Before you continue, Counsel, the court noticed that the signature of the Vice President in this document appears to be different from the signature in the August 22 document. So the Vice President has at least two signatures so far. Can you confirm that both are her signatures? Yes, I can confirm, sir, Your Honor, that both are the signatures of the Vice President. You can confirm likewise that they appear to be different, though. Yes, that's correct, Your Honor. Thank you. Your witness, Counsel. So you confirm, Mr. Ortonio, that this fiscal and financial plan was approved matapos ang 25 days from your request of confidential funds to the DBM. Tama ba? Sorry, can you repeat again the question, ma'am? The fiscal and financial plan that was prepared 20 days after you requested confidential funds from the DBM. I believe, ma'am, parang less than 20 days, ma'am, because the request was in August 2022, ma'am. More or less. Yes, that's correct. Correct. Yes. And dahil nabanggit mo yung sorry. Now, the fiscal and financial plan indicated the supposed PPAs for which the confidential fund was allotted. Tama ba? Yes, that's correct, based on the document. At ang nakasaad dito ay good governance program. Tama ba? Yes, There that's was correct. no itemization of the programs and activities that will be funded by the requested confidential funds. Tama ba? Yes, ma'am, based on the document Yes. presented. And you will confirm that this good governance program, it's not just one particular program of the OVP. Tama ba? Yes. It is in fact, kukumpirmahin nyo na itong good governance program, ito ay umbrella program or umbrella brand ng flagship activities ng OVP. Tama ba? Yes, that's So correct. under that good governance program, merong mga particular na plans, programs, and activities. Tama ba? Yes. Kasama dito yung medical assistance, burial assistance, libreng sakay, mga satellite offices. Tama ba? Yes, that's correct. Okay. Subalit, wala nito mga particular na activities na ito na isinaad sa fiscal and financial plan na inyong sinabit. Tama ba? Yes, based on the submitted PFP. You will also confirm na etong flagship program na good governance program, ito ay pinupondohan na ng regular budget ng OVP sa ilalim ng General Appropriations Act. Tama ba? Yes. Okay. Sa katunayan, sa 2022 GAA, may line item na 621.6 million na mismong para sa good governance engagements and social service projects. Tama ba? Again,
Hindi ko lang po makita yung... May we kindly request the tech booth to enlarge the image being flashed on the screen. Yes, correct. 621 million. Kanina, binasa ninyo na sa liham ng August 22, Bahagya pong natigil mga kaumbo or pansamantala pong natigil ang direct examination Additional ng House panel counting pagtigil lamang ho ito. Balik ko tayo sa pagtatanong pa rin ni Attorney May sa testigo na si Ortonio. na itong dalawang programs nito, hindi to allowed under the joint circular that you cited in your September 19, 2022 letter. Tama ba? As to the specifics of for these two items, ma'am, I cannot answer. Okay. Yes, ma'am. Thank you. Now, punta naman tayo sa 2023 Fiscal and Financial Plan. You will confirm na bilang Assistant Secretary at Assistant Chief of Staff ng OVP, pamilyar din kayo dito sa 2023 Fiscal and Financial Plan. I was able to see it, ma'am. Yes. In fact, isa sa mga signatories dito sa Fiscal and Financial Plan na ito ay si Ms. Rosalyn Sanchez. Tama ba? Again, may we request the tech booth to enlarge the document being flashed on the screen. Yes, ma'am. Correct. At itong si Ms. Rosalyn Sanchez, siya naman ang director ng AFSO. Yes. Nasabi mo, nagre-report din sa'yo. Tama ba? Directly to me, Okay. yes. Now, going back to that fiscal and financial plan, you will confirm that the expected outcome, fiscal targets, budget for the 4 quarters of 2023 na sinulat dito are just verbatim reproductions of the expected outcome, fiscal targets, and budget in the 2022 fiscal and financial plans. In short, yung expected outcome, fiscal targets at budget para sa 4 na quarter na nakasaad dito sa 2023 fiscal and financial plan, salita por salitang kinopya ang expected outcome, fiscal targets at budget sa 2022 fiscal and financial plans. Tama ba? Based on the document, ma'am, it Yes. has the same. Activities and projects. Dito sa 2023 fiscal and financial plan ang nakasaad na PPA ay socio-economic program and delivery. Tama ba? Yes, that's But you will also confirm that like the good governance program, yung socio-economic program delivery, hindi rin ito isang partikular na programa. This is just an umbrella brand for the flagship programs of the OVP for 2023. Tama ba? Yes, that's correct. Sa ilalim niyan, merong mga partikular din na programa, individual and particular projects. Tama ba? Yes, that's correct. Ngunit wala kahit anuman dito sa mga particular programs na ito ang isinaad nyo o nilagay nyo sa Fiscal and Financial Plan of 2023. Tama ba? Based on the documents that's presented. Yes. At tulad ng 2022 Fiscal and Financial Plan, etong 2023 Fiscal and Financial Plan ay personal ding inaprubahan ng Vice President. Tama ba? Yes, it has the signature of the Vice President. And again, dahil walang counter-signature sa katabi ng kanyang pangalan, tama rin bang sabihin na hindi rin ito dumaan sa inyong opisina? No, it did not pass through my office. But generally, Mr. Ortonio, dahil kayo nga yung nangangasiwa or nag-exercise ng general supervision over the SMO as well as the AFSO, generally, walang documents ng OVP na hindi dumadaan sa office niya. Tama ba? Generally po, ma'am. Yes.
tayo sa disbursement vouchers. Okay, Mr. Antonio, dahil ikaw ay naging kawanina ng gobyerno for almost 2 decades, you would know na walang pondo ng publiko or pera ng bayan ang maaaring bayaran maliban kung suportado ng disbursement voucher. Tama ba? Yes, that's correct. Ang voucher, in short, ang voucher ang unang pinoproseso bago maaring gumuhit ng anumang cheque involving public funds. Tama ba? That's correct. Now, Mr. Antonio, I am showing you 4 disbursement vouchers, which are Prosecution's Exhibit P-I-10-A, P-I-10-B, P-I-10-C, P-I-10-D. You are familiar with these disbursement vouchers, correct? Familiar ka sa mga disbursement vouchers na to? Yes, I am. In fact, nakapirma ka sa lahat ng disbursement vouchers na yan. Tama ba? Yes, based on the authorization of our office order. At ang inyong pangalan ay nakapatong at nakalimbag sa salitang agency head or authorized representative. Tama ba? Ang agency head na tinutukoy dito ay walang iba kundi si Vice President Duterte. Tama ba? Yes, that's correct. Ang ibig sabihin nito, lumalagda ka sa bisa ng otoridad or on the strength of the authority that you were given by the Vice President. Tama ba? Yes, based on an office order. Yes. At ultimately, ang otoridad na yan na lumagda bilang kanyang kinatawan or authorized representative ay nagmula mismo sa Vice Presidente. Tama ba? Yes. Ngayon, ang inyong lagda ay nasa loob ng kahong approved for payment. You will Yes. confirm ang ibig sabihin nito na ang paglagda ninyo or sa paglagda ninyo, inaprubahan ninyo ang pagbayad or pag-withdraw ng confidential funds para sa 2022 at 2023. Tama ba? Yes, that's correct. At dahil lumagda kayo bilang authorized representative ng Vice President, ang pag-aproba mong iyon ay ibinigay din sa bisa ng otoridad ng Vice President. Tama ba? Yes, based po sa isang office order. So in short, it is as if it was the Vice President herself who was giving the approval to release those funds referred to in those disbursement vouchers. Tama ba? As authorized po. As authorized, yes. So, in short, Vice President nga, in short, Vice President approved the release of those, effectively, the Vice President approved the release of the funds referred to in those disbursement vouchers. Your Honor, Tama ba? Your Honor, please, asked and answered already. Your Honor, Authorized. the reason I have to make a follow-up question is that the answer of this witness was not responsive. I was asking whether it meant effectively that the Vice President herself approved the release of the funds referred to in that disbursement voucher. But the answer of the respondent was that it was authorized by her. So I want a categorical statement, Your Honor, from this witness. I'll allow it in the meantime, counsel. Witness may answer. Yes po, as authorized po. Yes. Kung gayon, or in other words, kung wala ang pag-aproba ng Vice President sa mga disbursement vouchers na to, wala ring confidential funds sanang mailalabas. Tama ba? Sorry again, Kung can you walang- repeat the question po? Kung walang approval ng Vice President sa mga disbursement vouchers na to, wala ring confidential funds na mailalabas dahil ang funds or ang pondong pinapatukoyan dito ay ang confidential funds for 2022 and 2023. Tama ba? If there is no approval po, there is no release No of release. funds. Okay, thank you. With the indulgence of counsel, Mr. Tonyo,
yung approved for payment ng pinirmahan nyo is in item or letter D. Yes. Do you have the document in front of you? Yes, sir. Yung letter A, certified expense cash advance necessary, lawful, and incurred under my direct supervision is signed by the Vice President. Yes, that's correct, Your Honor. What does that mean? It means that it is being, Anong ibig sabihin ng pagpirma ng Vice President dyan sa box na yan? the Vice President certifies that the funds is made under her supervision. And hindi ka pipirma, ano ba to? Sequence ba to? A, B, C, D? Pag Yes. walang pirma si A, walang pirma si B, hindi mo na pipirma si C, hindi ka pipirma. Yes, that's correct. It's So in ikaw yung sequence. huling-huling pumirma Yes, that's sa correct. dokumentong ito ng disbursement voucher. Yes, Your Honor. Proceed, Counsel. Okay, let us now go to the 4 checks. Okay, ang bawat isa sa 4 na disbursement vouchers na iyong inaprubahan, which you identified earlier, ito ay nagresulta sa pagguhit ng katumbas na cheque ng Land Bank. Tama ba? It resulted in the drawing of 4 Land Bank checks corresponding to the funds referred to in the disbursement vouchers. Tama ba? Yes, that's correct. I am showing you the 4 checks, which are Prosecution's Exhibit P-28-A, P-I-28-B, P-I-28-C, P-I-28-B. B. You are familiar with these checks. Tama ba? Yes, ma'am, I'm familiar with the checks being presented. In fact, yung pirma mo, makikita dyan sa mga cheque niyan. Ikaw ay pumirma sa 4 na cheque. Tama ba? Yes, as part of my duties as the Assistant Chief of Staff. In fact, merong office order na nagtatalaga sa iyo bilang signatory para sa mga cheque na may halagang more than 1 million pesos. Tama ba? Yes, that's correct. At ang order na yon ay nanggaling din kay Vice President Sara Duterte. Tama ba? Yes, the office order was signed by the Vice President. Signed by her and thus approved by her. Tama ba? Yes. Ngayon, you will confirm na kasama ka sa pag-encash ng mga checking ito. Tama ba? Yes, I can confirm. In fact, ikaw lang ang kasama ni Ms. Gina Acosta nang i-encash mismo ito sa Land Bank Shaw Boulevard branch. Tama ba? Yes, when she requested me to accompany her. So you must be familiar with the Land Bank Shaw Boulevard branch. Yes. At ito, Land Bank Shaw Boulevard branch ay matatagpuan sa Beacon Plaza, Shaw Boulevard, kanto ng the photo on the screen. Instructed. Bagay pong nagkakaroon ng kaunting problema sa side ng Senate mga kabumbu, doon sa transmission ng video mula po sa may Senate impeachment call. Pero nagpapatuloy pa rin itong trial na pinangungunahan Sir Tono, you've been to this branch several times. House prosecution. Itong pagtatanong ng House prosecution panel kay Ortonio, ang dati pong Assistant Chief of Staff ng Office of the Vice President. Balikan po natin. Shaw Boulevard branch. The Land Bank Shaw Boulevard branch, ma'am, is within that building, ma'am. Confirm na yung sasakyan hindi pa pumasok saan nakikita ang mga kotse. Tama ba? Yes po, there's a parking Yes. lot in front of the compound. Kakailangan lakad para makapunta sa Land Bank branch mismo. Tama ba? Yes.
Pinapakita rin po ng House panel ito hong larawan ng building kung saan po nagkaroon ng or saan po Clarify. cash yung ilang mga cheque na pinirmahan nitong si Orton. Balik ko tayo. Encashment, sa 4 na encashment ng 4 na cheque, ikaw lamang ang kasama ng Ms. Gina Acosta na mag-encash at mag-withdraw ng pondo. Tama ba? Yes, that's correct. And ito rin ay nagmumula sa instruction ng Vice President. Tama ba? Yung pag-accompany ko po kay Miss Gina, it's based on the request of Miss Gina po. Okay. But you will confirm na alam ito ng Vice President. When you say alam na Vice President, yung pagsama ko po. Yes. That I cannot confirm, ma'am, if Miss Gina was able to inform the Vice President. Pero yung withdrawal, that was also upon the instruction. Tama ba? When you say withdrawal, Checks. Or the encashment itself. I would assume, ma'am, na Alam. Miss Gina has informed the Vice President yung pag-encash niya. But as to if Of course. I'm accompanying Yes. her, I'm not sure, ma'am. Okay. But the withdrawal and the encashment was within the knowledge of the Vice President. Because in fact, as you know, Answered, Your Honor. this is a different question now, Your Honor. Answer question, counsel. In fact, Mr. Antonio, we will confirm that lahat ng nangyayari patungkol sa confidential funds, nire-report ito sa Vice Presidente. Tama ba? Again, Vague, Your Honor. Objection. Figure- Kindly reform and be more specific, counsel. Are you just asking about the fact that Mr. Ortonio accompanied Gina on all 4 occasions? Kung alam ng BCN? No, Your Honor, I'm referring to all matters pertaining to the confidential funds. These are reported to the Vice President and reported to and or instructed by the Vice President. Then that would be vague, counsel. Kindly be more specific. Kasi dininay niya na kanina kung he said he doesn't know if the Vice President knew that he would accompany Gina. Kindly be more specific. You can ask the witness. He's intelligent enough. Ask him specific questions, counsel. I will park that for now, Your Honor. I will. You can move on then. Okay. Now let's go to the audit observation memorandum, Mr. Antonio. You will confirm that you are familiar with this audit observation memoranda. I'm referring to Prosecution's Exhibit P-I-12-B, P-I-12-A, P-I-12-E, P-I-12-I. yes, I'm familiar with the document, ma'am. Okay. For the documents. Okay. Mr. Antonio, you are Yes, I'm familiar. familiar with the document, ma'am. Okay. For the record, witness was confronted with the 3 documents. Okay. Mr. Antonio, you are familiar with this audit observation memoranda dahil ikaw ay binigyan ng kopya ng mga ito. Correct? Yes, that's correct. I In received fact- on behalf of the Vice President. You've received it on behalf of the Vice President. In fact, lumagda ka dyan bilang patunay ng iyong pagtanggap sa mga audit observation memoranda na iyong tinitingnan ngayon. Tama ba? Yes, that's correct. At kayo rin ang inatasang sumagot ng audit observation na memoranda na yan ng Vice Presidente. Tama ba? Yes, I was given instructions to prepare the draft for the reply. Okay, given instructions by the Vice President herself. Tama ba? Yes. And is it also correct to say na bago kayo tumugon sa mga audit observation memoranda na yan, sinuri at pinag-aralan din ninyo ang mga liquidation report na kalakip dito? I consulted with the Special Disbursing Officer and the Security Officer on the information that will be included in the reply. So you also studied, you also checked, reviewed those liquidation reports that were attached to the
that were referred to in the audit observation memoranda. Tama ba? Ma'am, I only consulted the special disbursing officer and the security officer on the information that will be included in the reply. So you are saying, hindi mo nakita ang liquidation report, umasa ka lamang sa kung anong ni-report sa inyo ng special disbursing officer at ng security officer? Yes, I got the information from them, ma'am. Okay. How about the certification and accomplishment reports? Of course, you saw these documents because in fact, you would be referring later to these documents in your reply to the audit observation memoranda. Tama ba? I was able to see the reports, ma'am, but I did not anymore go into details, ma'am. And then that was made as an attachment to the replies. Okay. Just a clarification. Yung sa liquidation report, you also saw those liquidation reports. Tama ba? At the time, ma'am, I was able to see the liquidation reports, Okay. ma'am. Since you saw those liquidation reports, you must have also seen that in those liquidation reports, personal din na nilagdaan ng Vice Presidente ang mga liquidation reports na yun. Tama ba? Your Honor, the question is vague. Counsel should refer to the particular report, Your Honor. Kindly show the document, the liquidation Honor. reports you're referring to, counsel, so that the witness may be able to look at it. Your Honor, I am referring to, The 4 liquidation reports, I presume. yes, Your Honor. I am referring to prosecution's exhibits P-I-9-A to P-I-9-D. At the time, ma'am, I was able to just see it, ma'am, physically, but I was not able to review it, ma'am. Okay, but you will confirm that those liquidation reports all were signed by the Vice President, correct? Yes, based on the document, ma'am, it has the signature of the Vice President. Let's go to the certifications attached to the liquidation reports, which are prosecution's exhibit P-I-6-A to P-I-6-D again. Can you please kindly refer to the certification? In the meantime, Your Honor, I will just go to park that question for now and go to the next question. So let's go to the accomplishment reports, Mr. Ortonio. Since you mentioned, you also see these documents, you will also confirm na itong mga accomplishment reports na ito, lahat inaprubahan din ng Vice Presidente. I'm referring to exhibits P-I-7-A-1 to P-I-7-D. Kindly show the witness, counsel. Assisting counsel may approach. In
ilan pang mga dokumento ang ipinapakita ho ng House Prosecution Panel kay I was able to see, ma'am, but I did not yung mga scrutinize it. dokumentong yan ay ilan po sa mga sinasabing inaprubahan mismo nitong si Ortonio bilang Assistant Chief of Staff ng Office of the Vice President. Balikan po natin. In those documents, since earlier you admitted na pamilyar ka sa signature ng Vice President. Yes. Kanina, nabanggit mo, if you can just backtrack a bit, kanina nabanggit mo na nakipag-coordinate ka sa security officer at sa special disbursing officer. Yes. Tama rin ba na sabihin na nag-coordinate ka with them upon the instructions of the Vice President? Tama ba? Yes, there was an instruction to coordinate so that we can properly reply to the AOM. Okay. Let us go back to liquidation report number 2022-12-152, which is prosecution's exhibit P-I-9-A. And you will confirm that based on this document, ang buong 125 million na confidential funds ay lubusang naubos pagsapit ng December 31, 2022. Tama ba? Yes, based on the document, ma'am, based on the liquidation report. And since in-encash nyo ang mga cheque or ang cheque pertaining to this fund, confidential fund, noon lamang December 20, 2022, tama bang sabihin na yung pondo ay na-disburse sa loob lamang ng 11 days? Tama ba? That, ma'am, I cannot Based on this document, If you base on the document, there's a liquidation of the cash advance for the period of December 21 to 31. and that would be 10 days. If you base it here, ma'am, that's December 21 to 31. Yes. Okay. So a good 10 days. Your Honor, please. The document speaks for itself. Your Honor, I believe counsel is referring to the original documents rule. Unfortunately for her, Your Honor, that's an improper invocation of the original documents rule. The original documents rule does not bar questions relating to the document. What it simply prohibits is the substitution of the testimony of the witness for the document without producing the original of said document. Your Honor, the original of this document was presented to this honorable court as early as the pre-trial conference of this case, Your Honor. We will allow it subject to the parameters that they cannot change what's contained in the document, but he may be Your Honor. questioned with respect to his understanding and appreciation of the document. Yes, Your Honor, Attorney quick Cristina? reply, because the witness was asked to interpret the document, Your Honor, and the contents of the document. I wasn't asking, Your Honor. It's by simple arithmetic, No, Your Honor. she was referring to the contents of the With all due document. respect, Your Honor, if I can just make a brief reply to the manifestation, Your Honor. Yes, counsel, briefly. Yes, I wasn't asking, Your Honor, this witness to interpret the document by simple arithmetic, Your Honor. This witness can easily come up with a number of days within which, and just by looking at the document, this witness can easily come up and say the number of days within which the 125 million was spent and disbursed, Your Honor. As long as the document is not going to be changed, I will allow it. Witness, if you know, again, you are well-educated to be able to answer the simple question. If you know. will again, Mr. Ortonio, you will confirm that the funds referred to in that liquidation document was fully disbursed within a good 10 days, because you said the disbursement covers the period December 21 to December 31, 2022. Tama ba? Based on computation, ma'am, it's actually 11 Sorry, days. 11 days. Based on the computation and based on the document, ma'am, it's 11 days. It will reflect 11 days. Correct.
ito ay sa kabila ng fact na sa ilalim ng PFP, ang pondo ay para sa buong ika-4 na quarter ng 2022. Tama ba? It's for the fourth quarter of Of 2022. And that fourth quarter of 2022 means October, November, the period October, November, December of 2022. Tama ba? For fourth quarter, ma'am, that covers for October, November, and December. Yeah, October, November, and December 2022. Yes. Yes. So it means dahil it covers that period, October, November, December 2022, yung pondo ay spread out supposedly para sa activities na itinala noong October, November, and December 2022. Tama ba? Your Honor, please. Counsel? That is an assumption, Your Honor. That's a conclusion of fact. The witness did not testify that it should be spread throughout the quarter, Your Honor, and speculative also. May I just, Your Honor, make a counter manifestation and a reply to the comment made? Yes, Counsel. What's your reply? I'm not assuming anything, Your Honor. Precisely, I am asking this witness to confirm. There's no assumption in that, Your Honor. Counsel, but it has no basis. Counsel for respondent is correct. The witness did not say, neither was it contained in any letter of the Office of the Vice President that it is for the entire quarter. Reform Counsel, With all due you can get to what you want still. Kindly With all due reform. respect, Your Honor, this witness has just admitted earlier that the funds was for the fourth quarter of 2022. He even mentioned that it is for October, November, for the period October, November, and December 2022. Your Honor, I believe the court has already ruled on the matter, Your Honor. Kindly reform Counsel. You can get to what you want just as easily, Counsel. Earlier, Mr. Ortonio, you mentioned na yung programs na nakalagay both in the 2022 and 2023 fiscal and financial plans, which are the good governance programs and the socio-economic programs, these are just umbrella programs. At kalakip, or sa ilalim nito, merong mga individual plans, programs, and activities ang OVP. Tama ba? Yes. And these plans, programs, and activities are spread out through the year. Tama ba? If you base it on the PFP, there is an Sorry, allocation. I'm not referring to the PFP, just generally. Itong socio-economic programs, program delivery, and good governance program, ito ay naka-spread out through the entire year. Yes, Tama for ba? implementation, For implementation. throughout the year. Okay, so merong programa na naka-schedule for October, meron ding for November, meron ding for December. Tama ba? Yes, there are schedules for the rollout of the activities. Okay, tama. At dahil yung PFP or Fiscal Financial Plans, ang sinasabi lamang ay Socio-Economic Development Program at Good Governance Program, effectively, ang ibig sabihin nito, yung pondong nakatalaga doon sa relevant quarter na yon ay nakatalaga para sa relevant programs, plans, and activities for each quarter. Your Honor, please. Can the counsel show what particular PFP she's referring to, Your Honor? Your Honor, may we request our assisting counsel to furnish You may do the so. witness with both PFPs, Your Honor, for the 2022 and 2023 PFP. So just for clarity, let's just go to The the 2022. PFP for 2022. Yes. Okay, may nakalagay dyan sa PAP's Good Governance Program. Tama ba? Yes, that's correct. Ang sinasabi mo kanina, yung Good Governance Program na yan, hindi yan isang partikular na programa lamang. Merong mga flagship programs under that Good Governance Programs. Tama ba? Yes, that's correct. And for every month, for the remaining quarter of 2022, meaning October, November, and December, meron diyang mga nakatalang activities, plans, and programs falling under the Good Governance Programs. Tama ba? Yes, under the good governance. Yes, program. under the Good Governance Programs. At nakalagay din dyan na yung halagang 125 million
ay para sa quarter 4 of 2022, meaning that is the period October, November, and December 2022. Tama ba? This for the subject na confidential fund. Yes, for the confidential funds. Yes. Tama rin bang sabihin na presumably, yung October, November, and December, merong mga activities for which the confidential funds would answer to Your Honor, or would please. answer for. Tama ba? Your Honor, please. Attorney Christine? Your Honor, she's asking for an opinion. We note that the witness is not even the one who prepared this PFP, Your Honor. And counsel also stated presumably, Your Honor. So that's asking for an opinion. Wait, if I may just... With the indulgence of counsels, so that we can get somewhere before we break for lunch. Mr. Ortonio, yung PAP po ninyo at yung request nyo sa confidential funds sa huling quarter ng 2022, ang plano nyo sana para sa buong huling quarter ng 2022. Your Honor, if you will base, number one po, because I did not participate in the preparation of the PFP. So in terms of the details of the implementation for the confidential funds, I may not be able to properly Hindi pa po answer. natin pinag-uusapan ng implementasyon. Pinag-uusapan po natin nung nag-submit kayo ng plano para manghingi ng confidential fund at ikaw yung pumirma nun para sa last quarter. Kaya lang, as we all know, late na na-release yung pera, hindi ba? Yes, based on the PFPs, Your Honor, it's as indicated here, it's for October to December. Yes, para sa last quarter nga ng 2022. 22. Kailan na-release yung pera? Kailan mo winidraw? December 21? The SARO was released December 30 and then the withdrawal was made December 20. December 20. Tapos in-implement nyo hanggang December 31. Based on the documents, Your Honor, the activities were implemented until December 21. 31. 31, sorry, until December 31. Now, I'll go a step further, Counsel. Ba't ba kailangan madaliin yan? Hindi ba ang budget good for two years? As you very well know, given your position in the Office of the Vice President, the budget, the GAA, is good for 2 years anyway. So why was there a need to implement it within the year? Because, Your Honor, the request was made for the specific year, which is 2022. At dahil nga yung plano nyo is for the last quarter of 2022. Yes, Your Honor. Your witness, Counsel? Okay, just follow through, Your Honor, Of with the course, question made by the presiding officer. So just to clarify, dahil nakasaad dyan na yung confidential funds of 125 million for 2022 is for the last quarter, meaning for October, November, and December. Nakalaan yan para sa activities under the good governance programs ng OVP for October, November, and December. Tama ba? Yes, based on the Based on the PFP. document. Okay. Okay. At bilang supervising authority over the financial services ng OVP, alam din ninyo na ang notice of cash allocation na hindi nagamit pagsapit ng katapusan ng taon ay naglalapse. Tama ba? Yes. Ibig sabihin nito, ang anumang pondo na hindi nagamit, hindi nagastos, or ang anumang balanse ng cash advance sa katapusan ng taon ay dapat isauli sa Treasury. Tama ba? That's correct. Kung gayon, kung hindi na-report o nagastos yung 125 million pagsapit ng December 31, 2022, bahagi o buo nito ay babalik sana sa Treasury. Tama ba? Yes. Yes. Noong hearing sa CGGPA noong November 25, 2024, inamin mo na ikaw ay pinagkakatiwalaan ng Vice Presidente sa mga sensitive and confidential information. Tama ba? Naalala mo? I cannot specifically remember if I said those words po in verbatim. Okay. We are furnishing you a copy of the transcript of stenographic notes
of the CGGPA hearing dated November 25, 2024, specifically page 208, which is also flashed on the screen. Sinabi mo, and I quote, sa mga sensitibong bagay, end of quote. What's your question, counsel? Do you confirm that, Mr. Ortonio? I think the context for this, ma'am, is because the previous Sorry, question was, excuse me, Mr. Ortonio, I need to cut you because Witness is answering. That's why I was my asking, question what is was not your responsive. question? Because I also did not get the question. Kindly repeat your question, Yes, Your Honor. counsel. I was Attorney May. asking I was asking the witness whether or not he admitted during that hearing that the Vice President would entrust to him or would share with him mga sensitibong bagay. yes, ma'am, but that is in the context of the previous question that my position is of trust and Yes. confidence. Yes, correct. And although I said po na on sensitive matters, of course, it is never absolute that all sensitive matters can be disclosed. Okay, we understand that, Mr. Ortonio. Okay, nung between December 20 and December 31, meron ba kayong narinig na threat of cataclysmic proportion? Ibig sabihin, meron ba kayong narinig na banta na masyadong mapaminsala na kailangan supuin sa loob lamang ng 11 days? Noong December 20 to December 31, 2022. Your Honor, please. Counsel? Question is vague, Your Honor, and no basis also. How can that be vague, Your Honor? I presume it's threat against the Vice President. May alam po ba kayo na anong salita ulit yung ginamit mga attorney? May Threat of mapaminsala? cataclysmic proportion or banta na masyadong mapaminsala. bantang mapaminsala, kakaibang banta laban kay sa ikalawang Pangulo. Nung mga panahong yon na malapit sa petsang December 21 to 31. If you know of any. Your Honor, I personally don't know of any information. By the way, just again to backtrack a bit, Mr. Ortonio, when you requested confidential funds in 2022, kung alam ninyo, yung OVP po ba, meron ng mga natukoy na banta laban sa Vice President nung panahong yun? Ma'am, I cannot personally answer. Maybe that's a question that can be answered by the security group. But as far as you're concerned, are you aware of any identified threats against the Vice President or the office during that time? If he knows, Counsel, Attorney Christine, if he knows, if he does not, he may answer accordingly. I personally do not know of Personally, any. did not know. And before you requested confidential funds from the DBM, would you know if the Office of the Vice President coordinated with any law enforcement agency for possible threats against the Vice President or the office? Would you know? In relation to possible threats to the Vice President, I would not have any information. I would or- not have any information. Ibig sabihin mo ba, itong mga threats na to, hindi to kasama sa mga supervise mo na internal affairs or mga programa ng internal affairs ng Office of the Vice President. Dahil sinabi mo, ikaw nagsusupervise ng dalawang opisina who in turn or that in turn oversees or monitors matters relating to the OVP. Your Honor, please. Attorney Christine? Asked and answered and complex, Your Honor, and also argumentative. It's a bit compound, Counsel. Reform a bit, Counsel. The question is long as well. The witness might not be able to respond adequately. Break it up a bit, Counsel. So, Mr. Ortonio, you mentioned earlier that you are not aware of any coordination efforts with law enforcement agency at the time that you requested funds from the DBM. Tama ba? Yes, Your ma'am. Honor, please.
The question is misleading. The witness said no information as to the supposed threats against the Vice President. Witness has already answered, counsel. Proceed, Attorney May. Okay. Thank you, Your Honor. So, nasabi mo wala kang alam ng coordination efforts. Ang sinasabi mo pa, itong mga coordination efforts na to, hindi to sakop ng overseeing and supervising functions mo as Assistant Secretary and Assistant Chief of Staff of the OVP. In relation to security matters, ma'am, no, that is not part of my duties as the Assistant Chief of Staff. Okay. Thank you. Now, pumunta na tayo sa accomplishment reports na sinabi mo kanina ay nakita mo. In connection with your preparation of the responses to the audit observation memorandum. Tama ba? Yes. Yes, you mentioned that. I am referring to Prosecution's Exhibits P-I-7-A-1 to P-I-7-D. These are the accomplishment reports that you admitted seeing. Yes, I was able to see them po. Okay. Let's first go to the first three accomplishment reports, which are P-I-7-A-1 to P-I-7-C. You confirm that? Do you see that before you? Yes. Okay. Etong tatlong reports na to, ang bawat report ay naglilista ng pare-parehong 6 na kategorya sa pare-parehong pagkakasunod-sunod. Tama ba? Yes. You have purchase of information, payment of reward, rental and maintenance of safe houses, purchase of supplies, medical and food aid, and incentives or traveling. Tama ba? That order. Yes. All three accomplishment reports. Yes. Sa bawat quarter, ang mga halagang iyon ay eksaktong nagkakabuo ng 125 million. Tama ba? Based on the document, ma'am, presented, yes. And you will also confirm na sa bawat isa sa mga quarter na iyon, walang halagang naisauli. Tama ba? Based on the liquidation report, ma'am, Yes. yes. Okay. Now, sa 2022 report, ang safe house rental and maintenance, ang halaga ay 16 million pesos. Tama ba? Yes, based on the report. Document. Ganon din sa first quarter ng 2023, 16 million din ang halaga ng house rental and maintenance, safe house rental and maintenance. Tama ba? Yes, based on the document, ma'am. At ganon din sa second quarter ng 2023, 16 million para sa safe house rental and maintenance. Eksaktong 16 million pesos. Yes, ma'am. And you will also confirm, as you've already confirmed earlier, na ang 2022 report, ang saklaw na period nito ay 11 days. Tama ba? From December 21 to 31. Samantalang, ang sakop naman na period ng first quarter, ng February 6, ng first quarter report ay February 6 to March 29, 2023. So that's 52 days. Tama ba? Based on the document, ma'am. And the second quarter naman, ang saklaw na period nito ay April 25 to June 30 or 67 days. Tama ba? Yes, based on the document. Gayunpaman, magkakapareho ang alaga ng safe house rental at maintenance sa tatlong reports na yan. Tama ba? Yes, report. based on the report. So in short, 16 million pesos para sa safe house, para sa 11 araw, para sa 52 days, at para sa 67 days. Pare-parehong 16 million ang halaga. Based on the document, ma'am. Yes.
The same is true, Mr. Tonyo, for incentives and traveling. Yung line item na yan na makikita sa accomplishment report. Tama ba? It's the same 10 million pesos for all those 3 quarters. Yes, based on the document, ma'am. And you will also confirm that based on that document, based on those documents, for the 2022 report, it covers or it claimed to have covered 132 areas in 11 days. Tama ba? Sorry again, ma'am, for 20. 2022, the first report. Yung Yes, nakalagay ma'am. na area. It's 132 132. areas for 11 days. So first quarter naman of 2023, it claims 127 areas in 52 days. Yes, based on the report, ma'am. And for the second quarter, it's 111 areas in 67 days. Tama ba? Yes, based on the report, ma'am. Based on the report. And for the third quarter, it's 122 areas in 79 days, correct? Yes, that's correct, ma'am. So, ibig sabihin nito, yung shortest period pa, ang pinakamaikling panahon, ang nagbunga ng pinakamaraming lugar, which is 132 days. Tama ba? Based on the document. Based on the document, Yes. ma'am. Yes. Pero, yung halaga ay hindi nagbago. It remained 10 million pesos. Tama ba? Your Honor, Based on the please. document. Yes, Counsel. Argumentative, Your Honor, ang mahalaga, hindi nagbago na 10 million pesos. Your Honor, the council may have misheard what I said. I was referring to halaga, Your Honor. And in any event, Your Honor, it's not argumentative. I am eliciting a matter of fact from this witness. Witness may answer, Counsel. We're a few minutes before lunch, Attorney Christine. Based on the document presented, ma'am. The That's amount how did it not seems. change. That's how it Remain. Yes. 10 million pesos regardless of the number of areas covered. Yes, based on the document. You will also confirm from those documents that for the first 3 reports, meaning the 2022 report and the reports for the first 2 quarters of 2023, may line item or provision for medical and food aid. Correct? Yes. Nagkakahalaga ng 40 million, 42 million, and 40 million respectively. Tama ba? Yes. Etong mga accomplishment reports, you will agree and you will admit na ito ay isinumite sa COA bago pa nakatanggap ang OVP ng Audit Observation Memorandum. Tama ba? If based on the submission dates, ma'am, yes. Yes. And you will also confirm that the OVP received the first memorandum, which is Audit Observation Memorandum number 2023-213, only on October 4, 2023. Tama ba? Yes. And 5 days later, kayo naman ang OVP nag-submit ng last report for the third quarter of 2023, which is Prosecution's Exhibit P-I-7-D, which is already before you, Mr. Tonyo. Tama ba? The third quarter Yes. accomplishment report. Yes, you submitted that on October 9, 2023. October 9, based on the submitted report. Okay, so that was 5 days after you received the first audit observation memoranda from Yes. the COA. Tama. And if you will check and if you will confirm, dyan sa last na accomplishment report na yan, wala na yung line item for medical and food aid. Tama ba? Yes. Pero, ang kabuuhan pa rin ng fund
ay 125 million pesos. Yung kabuuan ng confidential fund na nagastos ay ganun pa rin, 125 million pesos. Yes, based on the document, ma'am. Yung dating 40 million, 42 million, and 40 million na amount, hinati-hati to sa iba't ibang line item. Tama ba? Merong nilagay sa provision ng rewards. Tama ba? Your Honor, Ma'am. please. Counsel? Witness is incompetent to testify on that because he did not prepare the accomplishment report. If he knows, counsel, based on the documents, if he knows, kung alam niyo po, Mr. Ortonio, maaari niyo pong sagutin. Kung hindi Thank niyo rin you, Your alam, Honor. sabihin niyo hindi niyo alam. I would not know, ma'am, if hinati-hati, ma'am, because I did not prepare the document. But you would confirm na kahit na wala yung line item na yon na supposedly 40 million, 42 million, and 40 million, the amount stayed 125 million. Your Honor, Correct? Your Honor, please. So, Same ruling, same objection. Asked and answered already. Same ruling, same objection. Please continue, counsel. Move on. And by the way, Attorney May, choose the best time when you want to pause para hindi ka bitin sa direct examination mo. Not to exceed 12:15 so that we can all go on a lunch break. But you choose the best time when you want to pause. Until 12:15, counsel. Or before that time. yes, Your Honor. Please proceed, So counsel. there was a question left hanging, Your Honor. I was asking the Yes. witness, since nawala yung light item na medical and food aid, subalit naging pareho pa rin ang amount, ang total halaga, which is 125 million. Yung corresponding amount of 40, 42 million, 40 million for the medical food aid, that must have been assigned to other line items, correct? I cannot confirm on that, ma'am. But you do confirm the total is still the same. I can confirm, sir, that based on the document, the total amount is still the same. But And as that to the they're all the same, Mr. Ortonio. Yes. For the last quarter of 2022 and the first 3 quarters of 2023, they're all 125. Yes, that's correct, Your Honor. Move on, counsel. And you will also confirm, if you would compare those 4 accomplishment reports, for the first time in the accomplishment report for the third quarter of 2023, lumabas ang sa unang pagkakataon, ang bawat item ay inilarawan bilang kaugnayan sa areas of engagement of the Office of the Vice President. Tama ba? Sorry again, ma'am. Yung phrase na areas of engagement of the Office of the Vice President, makikita mo lamang yan for the first time in the third accomplishment report. Tama ba? Sorry, fourth accomplishment report referring to the third quarter of 2023 Areas of engagement. of the Office of the Vice President. Sorry, ma'am. Okay, for item D. Yes, based on the document, ma'am. Your Honor, we can rest for now, Your Honor, and have our lunch It's a break. good point to pause, counsel, and continue with your direct examination when we reconvene after lunch. Thank you, Your Honor. We shall go on a lunch recess and shall reconvene at 12:45 per the suggestion of the Senate President. We are on recess until 12:45. Bahagya pong mapuputol muli mga kaumbo ang trial day at para ho mag-lunch break ang Senate Impeachment Court. Babalik po ang trial proper mamayang alas 12:45 ho ng katanghalian mga kabombo. And pumapat lang na rin po tayo sa ating regular newscast, ang Bombo Network News Noontime Edition. Yan po ay araw mga kabombo ng Martes, Agosto 25, taong 2026. Abangan humamaya ang ating mga balita. Update pa rin po tayo sa mga kaganapan dyan sa may Senado na nagsisilbing impeachment court sa pamamagitan po ng ating mga kasamahan.
Office of the Vice President Assistant Chief na si Limuel Ortonio, idineklarang hostile witness habang itong si Edward Fajardo naman na natiling nagpapagaling daw matapos dumanas ng stroke. Samantala, ang request ng Office of the Vice President para yan sa confidential funds, wala umanong kalakip na mga computation at inamin din na walang confidential funds ang Office of the Vice President bago pa naupo si Vice President Sara Duterte. Ang defense team naman na natiling blanco sa pagkalat ng impormasyon ukol sa umunoy request o kahilingan ni Vice President Sara Duterte na personal na makausap si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Abangan din sa ating weather report mamaya, bagyo sa silangan ng Northern Luzon lalo pang lumapit sa Philippine Area of Responsibility habang ang dating bagyong Obet paparating na sa teritoryo ng Pilipinas. Yan lamang ho yan sa mga balitang dapat niyong abangan sa ating palatuntunan at live nationwide via satellite. Narito hong detalye ng ating mga balita. Sinimulan na po ng House Prosecution Panel ang pagpresenta kay Office of the Vice President Assistant Chief of Staff Limuel Ortonio. Sa Day 18 na nagpapatuloy na trial, mga kabombo, pinangunahan po ng litigation lawyer na si Attorney May Divina Gracia ang pagtatanong kay Ortonio. Kabilang sa mga inisyal na focus ng pagtatanong ni Attorney Divina Gracia ay ang papel ni Ortonio sa pag-aproba sa mga proyekto ng Office of the Vice President. Kabilang din dito ang paglabas ng pondo para sa mga naturang proyekto at ang proseso ng pinagdaanan ng mga naturang pondo. Ilang cheque rin o kopya ng cheque ang inisyal na ipinakita po ng panel na munoy pinirmahan ni Ortonio na magagamit bilang pondo sa mga naturang proyekto. Inumpirma rin ni Ortonio na kasama rin siya sa mga nag-encash sa mga naturang cheque gayong siya rin mismo ang pumirma para sa paglabas ng mga naturang cheque. Sa pagsisimula ng trial, inaprubahan ng Senate Impeachment Court ang kahilingan ng House panel na ideklara nga itong si Ortonio bilang isang hostile witness. Si Ortonio, mga kabombo, ang ikalawang witness ng House Prosecution Panel na idineklarang hostile. Update pa rin po tayo at recap sa gumulong na 18th day o ikalabing-walong araw ng trial laban kay Vice President Sara Duterte. Nasa linya natin si Bombo Jello Aganan. Bombo Jello? Yes, Bombo Genesis, naging direct to the point nga, ngunit mabagal naman itong naging direct examination nitong si Attorney May Divina Garcia ng House Prosecution Panel dito kay Office of the Vice President Assistant Chief of Staff Limuel Ortonio. Agad na binuksan itong si Divina Garcia, Bombo Genesis, ang kanyang direct examination sa pag-question nga dito sa kredibilidad ni Ortonio kung saan lumabas dito sa unang bahagi, Bombo Genesis, na nanungkulan itong si Ortonio sa lokal na pamahalaan ng Davao City sa magkakaibang posisyon ng si Vice President Duterte pa ang mayor sa lungsod. Ngunit bago pa ito mapagpatuloy, Bombo Genesis, ay itinalaga na ni Presiding Officer Senator Judge Chis Escudero hostile witness itong si Ortonio para mas mapabilis itong proseso ng pagdinig ngayong araw. Bagamat, Bombo Genesis, napabilis dito ang proseso ng proceedings, naging mabagal naman ito sapagkat maraming mga objection ang defense team sa line of questioning o sa pagtatanong nitong si Attorney Divina Garcia na siya namang pinanigan o karamihan sa mga ito ay pinanigan nitong si Presiding Officer Escudero. Pero kung babalikan natin, Bombo Genesis, sa mga punto ng pagtatanong nitong si Attorney Divina Garcia, ipinunto niya na sila chika na siyang itinuturo nitong si Special Disbursing Officer Gina Acosta ay itinalaga bilang security officer noong September 16, 2022. Ngunit itong Office of the Vice President ay nagletter na sa Department of Budget and Management ng para sa confidential funds na humihingi noong August 2022 naman. Dito din napag-alaman, Bombo Genesis, na sa request letter ay walang mga naka-attach na computation o kaya ay mga expected expenses sa kanilang taggagamitan sa confidential funds. Kaya napag-alaman din at lumabas din dito na isinumiti lamang ito ng Office of the Vice President ng hiningi na ng DBM na kailangan nila ng supporting documents para nga sa hinihinging confidential funds, Bombo Genesis. Dito tinalakay din sa pagtatanong ni Divina Garcia, Bombo Genesis, ang
paggawa nitong physical and financial plan na kailangan ay naka-attach na doon sa isinumiting letter, Bombo Genesis, bago nga mag-request nitong confidential funds. At dahil nga walang naisumite itong Office of the Vice President, ay hininga nito ng DBM at doon lamang nagsumite itong OVP. At dito naman sa Physical and Financial Plan na ito, Bombo Genesis, na ipinasa ng Office of the Vice President sa DBM, ay hindi rin naka-specify o nakalagay itong mga programa na paggagastusan nitong confidential funds. Although natalakay na itong mga ganito, Bombo Genesis, sa mga nakaraang pagdinig, pero dito mas binigyan diin, mas hinimay, mas dinitalye nitong si Attorney Divina Garcia ang mga nakasaad at nakasulat sa mga dokumentong ito. Tinalakay din ng abogado ang mga dokumento ng disbursement voucher at mga cheque ng Office of the Vice President, kung saan lumabas sa kanyang pagtatanong sa testigo na ang pagpirma sa mga naturang dokumento ay nagsisimula kay Vice President Sara Duterte bilang head ng agency hanggang pababa at nakaabot nga dito kay Ortonio. Inamin niya rin, Bombo Genesis, na kasama nga siya ni Acosta sa pag-disburse o pag-encash rather, Bombo Genesis, nitong 125 million peso para sa last quarter ng 2022. Dito, Bombo Genesis, tinalakay na ang paggasta dito sa confidential funds ng 2022 at sinusugan ni Senator Judge o Presiding Officer Chis Escudero kung bakit minadali itong paggastos ng 125 sa loob lamang ng 11 days. Kung gayon naman na nakasaad niya sa GAA na mayroong palugit na 2 years ang paggastos nitong confidential funds. Paliwanag dito ni Ortonio, Bombo Genesis, ay dahil sa specific date na nakalagay na pinasa nila doon sa COA o sa DBM na kailangan itong magasta dito sa last quarter ng 2022. At yan, Bombo Genesis, ay sinusugan ni Attorney Divina Garcia naman sa pag-question dito nga sa magkakaparehong amount mula sa last quarter ng 2022, first quarter ng 2023 hanggang third quarter ng 2023. Ito nga pinaggamitan ng expenses for rental ng safe houses, Bombo Genesis, kasi 16 million magkakapareho ang pinagastahan ng confidential funds dito sa pagrenta ng mga safe houses simula noong first quarter ng 2022 hanggang third quarter ng 2023. Ang punto dito ni Divina Garcia, sa 11 days ng last quarter ng 2022 na ginastos itong confidential funds na 125 million, 16 million ang nagastos sa safe house rent, Bombo Genesis. Ngunit sa 2023, 50 hanggang 60 days ang inabot ng pinaggastusan ng confidential funds. So sabi niya, kataka-taka itong paggamit ng confidential funds dito ng Office of the Vice President. So kung ibubuod natin, Bombo Genesis, ipinunto nitong si Divina Garcia o Attorney Divina Garcia dito sa kanyang direct examination kay Lemuel Ortonio, Bombo Genesis, na lahat ng mga naging proseso dito sa paggastos ng confidential funds ay talagang alam at dumaan at pirmado nitong si Vice President Sara Duterte. Bombo Genesis. Which was confirmed nitong si Ortonio, Bombo Jello. Pero yung isa sa mga punto kanina ni Senator Chis, dalawa yung signature ng Vice Presidente based doon sa kanyang mga pinirmahang dokumento, even doon sa mga projects or yung output ng Office of the Vice President, na-confirm na rin or kinonfirm din ni Ortonio, Bombo Jello. Tama ka dyan, Bombo Genesis. Kinumpirma din yan ni Ortonio na ito nga daw ay pirma ni Vice President Sara Duterte, bagamat nga napansin niya ng presiding officer na mayroong pagkakaiba, pero pareho daw itong pirma ng Vice Presidente, Bombo Genesis. Sige, maki-update din tayo sa part ni Bombo Gran. Sige, maraming salamat. Balikan ka namin mamaya, Bombo Jello, dyan sa may Senate Impeachment Court. Mula dito sa Senado ng Pilipinas, ako si Bombo Angelo Ganan, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa panig po ng defense team, mga kabombo, kinu-question ho ng defense team at tinututulan yung umano'y mga irrelevant na mga pagtatanong ng House panel via Attorney Divina Gracia kay Ortonio, ang sumunod po na hostile witness ng House Prosecution Panel. May update naman po dyan si Bombo Gran Hilario.
po tayo mamaya sa linya ni Bombo Grant. Baga Kabombo, nariyan po sa ating remote studio dyan sa may Senate Impeachment Court si Bombo Grant. Nakatutok pa rin dito po sa nagpapatuloy po na trial laban sa pangalawang Pangulo. Day number 18 ho tayo. At sa halip nga na ang ipresenta po ng House panel ay yung isa pang disbursing officer, special disbursing officer ng Department of Education, etong si Edward Fajarda. Si Ortonio Humuna ang ipinipresenta ngayon ng House panel dahil nga naatake o inatake po ng stroke etong si Fajarda. Balik ko tayo sa linya ni Bombo Grant. Bombo Grant. Yes, Bombo Genesis, silang ulit nga na tinutulan ng kampo ni Vice President Sara Duterte yung naging mga katanungan ng prosekusyon sa iniharap nitong testigo. Kung saan nagpasok ng mga objections ang abogado ng defense team na si Attorney Christine Ferrer kasabay sa pagtatanong o direct examination ng prosecution team. Git kasi ni Attorney Ferrer na wala naman umunong kaugnayan o relevant ang ilan sa mga tanong na ibinabato ni Attorney May Divina Gracia sa testigo. Yung Martes, sa ika-18 araw ng impeachment trial ng Vice Presidente ay ipresenta ng prosekusyon ang ikapito nilang testigo. Ito yung kasalukuyang Assistant Secretary at Assistant Chief of Staff ng Office of the Vice President na si Lemuel Ortonio. Pakinggan natin, Bombo Genesis, yung mga ilang naging tagpo kanina sa na unang round ng impeachment trial. What is your relation with Mr. Ernesto Nemenzo Ortonio Jr., who is the president and a member of the board of directors of PNX Udena Insurance Brokers Incorporated? Your Honor, Attorney Christine? relevance, Your Honor. It is very much relevant, Your Honor, because this would prove that this witness and the respondent move in the same social circle. And this witness can practically become a social pariah if he speaks unfavorably of the respondent. You're on a short leash, counsel. Go to your point. Objection is overruled. Ano naman po ang relasyon ng PNX Udena Insurance Brokers Corporation sa Udena Management and Resources Corporation, which forms part of the Udena Group founded and controlled by Mr. Dennis A. Your Honor, please. Yes, Attorney Christine. Again, relevance, Your Honor, to the confidential funds. And she's on short leash. Your Attorney Honor, May, Attorney if May, I may just is this quickly part respond. of trying to qualify Mr. Ortonio as a hostile witness? Yes, Your Honor, this will establish that this witness has an adverse interest, Your Honor, in this case. Kanina sa pag-uumpisa ng pagdinig, kumpiyansa ang defense team na mapapatunayan nitong teorya at pawang mga espekulasyon lamang ang mga naisipunto ng prosekusyon sa pagpresenta ng testigo. Binigyan din ni Defense Counsel Attorney Christine Ferrer ng 11 punto ng prosekusyon ay pang soundbites lamang at handa umano silang pabulaanan ang mga ito. Kabilang sa mga puntong nais mapatunayan o mapatunayan ng prosecution team ay ang paghiling ng Vice Presidente ng pondo o confidential funds kahit wala pang malinaw na plano ng pagkakagastusan. Atin naman pakinggan muli ang ilan sa mga naging tagpo sa sinasabing espekulasyon ni Attorney Christine Ferrer sa mga naisipunto ng prosecution team. Comment, Attorney Christine? Yes, Your Honor. We note that the 11 items that were mentioned by the prosecution are all conclusions of fact and law, Your Honor. And actually, they are mere speculations and conjectures, Your Honor, not being proven before this honorable court. And they are all theories and, with all due respect, sound bites, Your Honor. Nevertheless, we will cross-examine the witness to verify the allegations or to disprove the allegations of the prosecution. Thank you. They may be statements of fact or law, counsel, but that's what they seek to prove. Through this witness, hopefully, by declaring him as a hostile witness in due time. Duly noted, comment of the counsel for respondents noted. You may proceed with your direct examination, Attorney May. Samantala, Bombo Genesis, aminado naman ang kampo ng Vice President Sara Duterte na hindi nila alam kung bakit biglang lumutang yung impormasyon na humiling ito na makausap si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ayon mismo kay Attorney Michael Powa, spokesperson ng Defense Counsel, hindi nila alam ang motibo sa likod ng naturang issue. Kahapon, kanyang itinuring na fake news ang sinasabing nais umunong makausap ang ikalawang Pangulo, ang Presidente.
Ininimok naman ng tagapagsalita ang publiko na mag-ingat sa mga impormasyon na nakikita o nababasa sa social media. Atin naman pakinggan si Attorney Michael Powa, ang spokesperson ng Defense Council. Yung request ng meeting with the press. Hindi natin alam eh. I don't want to speculate but kasi yun nga gusto ko lang sabihin dapat mas maging mapagmatsyag tayo sa mga nababasa natin sa SOCMED, try to find out kung legitimate yung sources, 'di ba? Kasi ang dami na talagang mga fake news na kumakalat. Kaya nga nung kamakailan, and I think, of course, Representative Redon for his patience and understanding. Kasi nung lumabas din yung statement, nakikipagdebate daw ako sa kanya na kaming dalawa, wala naman kaming both ends. Never naman kami nagdebate talaga ng ganun. So I found the need to issue doon sa ating group chat ng statement para lang maklaro yung bagay-bagay at hindi na lumaki pa yung ganyang fake news. Nag-uulat mula dito sa Senado, Bombo Grant, ito si Bombo Grant. Bombo Grant Hilario. Bombo Grant. Yes, Bombo Genesis. Oo, sa part ng defense team, ito rin si Attorney Ferrer ang magsasagawa ng cross-examination. May information na ba kung siya rin ang magsasagawa ng cross-examination? Kasi pangalawang beses na kung sakali ni Attorney Ferrer ito. Bombo Genesis, ang tanging ating nalaman ay siya yung magiging defense counsel para sa testigong iprinesenta ng prosekusyon niya araw. Yan ay kay Lemuel Oronio, kung saan niya ito yung sinasabing Assistant Secretary ng Office of the Vice President, at kanina iprinesenta na itong si Attorney Christine Ferrer ang magiging defense counsel ng kampo ng ikalawang Pangulo. Titingnan natin yan kung magpapatuloy yan hanggang mamaya sa ikalawang round ng ika-18 araw na impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Bombo Genesis. Okay. Maraming salamat, Bombo. Nag-uulat live mula dito sa Senado. Ito si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Bast Radio, Bombo! Mula sa defense team, babangan din mamaya maki-update ho tayo sa House Prosecution Panel, mga kabombo. Iginigit din po ng House Panel na wala pong kalakip na computation yung mga hinihiling, inire-request ng Office of the Vice President na confidential funds. At inamin din po na wala hong nadatnan ang pangalawang Pangulo na confidential funds doon sa kanyang sinundang Vice President. That was Vice President Leni Robredo. Balikan po natin yan mamaya sa pagulat ni Bombo Anali mula po dyan sa may Senate Impeachment Court. At balikan din po natin ang ilan pang mga issue ukol pa rin po sa nagpapatuloy na trial, mga kabombo. Oraso natin, meron na ho tayong 25 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Babalik po ang trial proper mamayang alas 12:45 ng hapon or 15 minutes bago po maglauna po ng hapon. Batay na rin po yan sa announcement ni Senate or ni Trial Presiding Officer Senator Chis Escudero. Meanwhile, sa iba pang mga development ho tayo, iginiit ni Senator Chis Escudero na pag-uusapan at pagbubutuhan pa ng mga senador kung may pagpapaliban muna ang nalalapit na barangay at sangguniang kabataan elections sa Nobyembre. Si Escudero ho ang naghain ng Senate Bill No. 2387. Ito yung panukalang batas na magpapaliban sa nakatakdang halalan sa naging pagtalakay naman ng Senado ukol sa panukala. Nagpayag po ang Commission on Elections ng kanilang kahandaan na matuloy ang halalan, lalo na at gumastos na ito ng hanggang sa 8 billion pesos sa tuloy-tuloy na paghahanda. Ayon kay COMELEC Chairman George Ruben Garcia, nais nilang malaman ang pasya ng mga mambabatas bago matapos ang Setyembre upang hindi na lumaki pa ang nagagastos. Pero kahapon, mga kabombo, kung ating pong babalikan, ay naprubahan po ng Senate panel ito hong ilang mga measure para tuluyang may pagpaliban ang naturang halalan. Pero ayon kay Senator Chis, pag-usapan pa ng mga senador ang kabuuan po ng kahilingan na ipagpaliban ang barangay at sangguniang kabataan elections na original na nakatakda Nobyembre 2 ng kasalukuyang taon. Balikan po natin ang naging pahayag, short statement ni Senator Chis Escudero kaugnay dito. Pag-uusapan pa ng Senado, pag-uusapan ng Senado sa Senado. Samantala, tinutulan din ng National Citizens Movement for Free Elections ang panukalang pagpapaliban sa nakatakdang halalan. Ayon naman kay Secretary General Larry Galvia, bagamat sinusuportahan ng Citizens Arm ang pagpapalawig ng termino ng mga kasalukuyang opisyal ng barangay at ng sangguniang kabataan, tutol ito sa probisyon ng Senate Bill No. 2387 na naglalayong ipagpaliban ang barangay at sangguniang kabataan elections
para isagawa na lamang sa November 2028. Balikan po natin ang pahayag naman ni NAMFREL Secretary General Eric Alvia. NAMFREL opposes any measure to postpone the November 2, 2026 barangay and SK elections. The reasons offered, fiscal strain, the Middle East oil crisis, and travel costs all around, also they do not meet the extraordinary circumstance threshold the Supreme Court already has set for deferring a constitutionally scheduled elections. Now, for Senate Bill number 2387, extending the terms of barangay and SK officials, NAMFREL supports the policy behind this bill, but only with amendments. NAMFREL recognizes a genuine governance rationale for lengthening the term of the barangay and SK officials from 4 to 5 years. However, the bill also postpones the barangay and SK elections to November 2028 and grants incumbents a 2-year holdover. This is the same constitutional infirmity found in Senate Bill 2067. So NAMFREL urges the committee to decouple the two, hold the barangay and SK elections on November 2 as scheduled and apply the 5-year term prospectively to the officials selected in that exercise. Those are the two positions, Mr. Chair. Thank you. Bahagi naman po yan ng pahayag ng Secretary General ng NAMFREL si Ginoong Eric Alvia na humarap doon sa pagtalakay ng panel. Usaping halalan pa rin mga kabombo. Dako naman po tayo dyan sa may bahagi ng Mindanao area. Ito hong sa halalan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na nakatakda nga sa September 14. Meron pong hanggang sa 24,000 na mga matatawag na checkpoint areas ang nilatag po ng mga otoridad dyan po sa may Bangsamoro Region bago huyan ang nakatakdang halalan. May live report dyan si Bombo Isa Cotoner. Bombo Genesis, umabot na nga sa mahigit 24,000 na mga checkpoints ang inilatag ng Commission on Elections bilang bahagi ng paghahanda para sa mapayapa at maayos na pagdaraos ng BARM Parliamentary Elections sa September 14. Ayon kay COMELEC spokesperson Attorney John Rex Laudianco, layunin ng mga checkpoint na makatulong sa pagpapanatili ng seguridad at kaayusan sa iba't ibang lugar sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Paliwanag ng poll body, mahalaga ang pagkakaroon ng mga checkpoint upang matiyak ang kaligtasan ng mga botante at iba pang election stakeholders lalo na sa mga lugar na kinakailangan ng seguridad. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni COMELEC spokesperson Attorney John Rex Laudianco. At mula dun sa 18,000 checkpoints na nakarang linggo, halos 25,000 na po yung checkpoints na nakatalaga ngayon. At tingin po namin baka dadagdagan pa as we go near the September 14 elections. Kasabay nito, hinikayat naman ng komisyon ng publiko na huwag mabahala o matakot sa mga community checkpoint at sa halip ay makipagtulungan na lamang sa mga otoridad. Layunin ng Commission on Elections na matiyak ang ligtas, mapayapa at maayos na halalan sa BARM kung saan milyon-milyong botante ang inaasahang lalahok sa halalan para sa mga kinatawan sa Bangsamoro Parliament. Ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Meron na lamang po tayong 29 minutes mga kabombo bago po sumapit ang alauna ho ng hapon. Mamaya, abangan po ang pagbabalik ng trial proper. Day 18 ho tayo sa impeachment trial labang kay Vice President Sara Duterte. Alas 12:45 ho yan o 50 minutes bago po sumapit ang launa ng hapon. Babalik ang Senate Impeachment Court para po sa pagpapatuloy ng cross or ng direct examination ng House Prosecution Panel kay Ortonio. Sa ibang mga balita, humuna tayo, dako tayo dyan sa may bahagi po ng Sandigan Bayan. Pinayagan po ng Sandigan Bayan 5th Division, si Senator Jinggoy Estrada, na pansamantalang lumabas sa Quezon City Jail. Yan ho'y gaganapin bukas, Agosto 26, para humagpa-x-ray ng kanyang mga tuhod sa isang pribadong ospital. Sa resolusyong nilabas ng korte, pinayagan si Estrada na lumabas bandang alas 11 po ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon matapos ang kanyang medical appointment. Kailangan ding samahan si Estrada ng mga angkop na security escort habang nasa labas ng kulungan. Nakasaad din po sa resolusyon na sasagutin mismo ng senador ang lahat ng gastusin para sa ospital, medical fees, transportasyon at ibang kaugnay na bayarin. Noon nang kinumpirma ng kanyang legal counsel sa Sandigan Bayan 2nd Division na may
osteoarthritis itong magkabilang tuhod nitong si Senator Estrada. Kasalukuyan ang nakadetene si Estrada kaugnay ng mga kasong plunder at graft na may kinalaman sa umunoy maanumalyang flood control projects. Maliko tayo sa usaping impeachment, mga kabombo. Ang defense panel, posible daw kung mahihirapan ng kontrahin ng damage na nagawa ng House Prosecution Panel laban sa kampo ni Vice President Sara Duterte. Yan at iba pang mga balita sa pag-ulat ni Bombo Cindy Graida. Naniniwala si Attorney Jojo Lacanilao, dating tagapagsalita ni dating Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno, na mahihirapan ng defense team na i-counter o pasubalian ang mga naunang nailatag ng prosecution sa nagpapatuloy na impeachment trial ni Vice President Sara Duterte na kasalukuyang tumatalakay sa Article 1 kaugnay ng di umano'y maling paggamit ng confidential funds. Ayon kay Lacanilao, mahirap nang i-counter o pasubalian ang mga ebidensya dahil mismo ang dating Special Disbursing Officer ng Office of the Vice President na si Gina Acosta na tumayo bilang hostile witness ng prosecution ang nagpatunay na si Duterte mismo ang nag-utos na i-encash ang milyon-milyong piso at ibigay ito sa security officer na si Colonel Dante La Chica. Dagdag pa niya, mas naging mabigat ito dahil nabatid na ng publiko ang mga detalye at marami nang nailatag na kasagutan sa likod ng mga irregularidad sa pondo ng Office of the Vice President. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Attorney Jojo Lacanilao, dating tagapagsalita ni dating Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Mahirap kasi recorded no? Tsaka inamin ni Acosta. Sino ngayon ang rebuttal witness ng defense? Palagay ko, kung tiniisip ko lang kahapon, kung prosecution, hindi ko natatawagin si La Chica eh. Kasi si La Chica most likely will be the rebuttal evidence ng defense. No? Siya mag-explain na itong nangyari at hindi mali yung nangyari. So, yun na lang ang nakikita kong possibility na i-present ng defense, pero sa hirap ng sitwasyon ng defense, ng respondent dito, bubutasan din ng prosecution yung testimony nila Chica. Kasi mahirap explain yun eh. Samantala, ukol sa pakikipagkita ni Defense Counsel Attorney Lyndon Baquel kay Acosta, sinabi nila Lacanilao na bagamat walang paglabag sa batas, questionable ang ethical conduct nito lalo't isang hostile witness ng prosecution si Acosta. Gayunpaman, naniniwala siya na hindi na ito pagtutuunan ng pansin ng prosecution panel upang maiwasan ng anumang pagkaantala sa proseso ng impeachment. Aniya, nakikita umano niyang nakatutok ang prosecution sa pagpapalabas ng katotohanan ukol sa mga alegasyon ng irregularidad sa pondong inilaan sa mga tanggapang pinamunuan ni Duterte at sa pagsusuri kung nararapat pa ba siyang manatili sa ikalawang pinakamataas na posisyon sa bansa. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang naging pahayag ni Attorney Jojo Lacanilao. Bawal kasi yung coaching sa witness no? Kasi hindi dapat sila tinuturuan, no? Kahit na hindi naman sila, hindi ko alam kung nakalista siya as witness ng defense, pero definitely hostile witness siya ng prosecution. So supposedly has nothing to do with the defense team, no? Kasi hindi naman yun yung magpe-present sa kanya. Kaya yung pag-meeting with Attorney Baquel, allegedly, sabi na kung totoo, hindi, medyo questionable, no? Questionable yon at parang tinatamper mo yung witness kapag nakipag-meet ka dun sa kalaban at yung kalaban, tinuruan ka kung paano ka sasagot. So, yun ang medyo problematic doon at hindi naman yun criminal or anything like that, pero ethical question yun eh. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Cindy Graida, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Ako po tayo sa My House Prosecution Panel, mga kabombo. Iginigit po ng panel na wala hong kalakip na computation. Ito hong mga request ng Office of the Vice President para yan sa confidential funds. At inamin din na walang confidential funds ang dating Office of the Vice President na sinundan ni VP Sara. May update po dyan si Bombo Annalise Soberano.
Bombo Genesis, kinumpirma nga ng Office of the Vice President Assistant Chief of Staff Lemuel Ortonio na siya ang nangasiwa sa pagpapalabas, paggamit at liquidation ng pondo ng OVP sa ilalim ni Vice President Sara Duterte. Sa Day 18 ng impeachment trial ngayong araw, sinabi ni Ortonio na walang confidential fund ng OVP nung maupo sa pwesto noong July 2022 si VP Sara at wala rin umano sa panahon ni dating Vice President Leni Robredo. Dahil dito humiling ang OVP ng confidential funds sa Department of Budget and Management sa pamamagitan ng isang liham na may petsang August 22, 2022. Ayon kay Ortonio, si Duterte ang nagtakda ng halagang hiningi niya. Ipinakita ng prosecution ang liham ay walang kalakip na computation o attachment. Ipinakita rin ang physical and financial plan na may petsang September 16, 2022, halos isang buwan matapos ang request sa Department of Budget and Management. Kinumpirma ni Ortonio na hindi dumaan sa kanyang tanggapan ang nasabing physical plan. Ayon pa kay Ortonio, ang confidential funds ay iniling para sa ligtas na pagpapatupad ng mga aktibidad ng Good Governance Program at sa mga official engagement sa loob at labas ng bansa ng pangalawang Pangulo. Tinawag ng kampo ng depensa si VP Sara na theorist at soundbites lamang ang mga inilalahad ng prosecution tungkol sa confidential funds ng OVP. Ayon kay Attorney Christine Ferrer, ang 11 puntong binanggit ng prosecution ay mga konklusyon at haka-haka at hindi pa napapatunayan sa impeachment court. Pakinggan natin ang naging pagtatanong ni prosecution na counsel Attorney May D. Vinagracia kay Lemuel Ortonio. You will confirm na pag-assumo ng inyong possession around that time, walang confidential fund ang Office of the Vice President. Tama ba? That's correct po. Which means na yung successor ni Vice President Sara Duterte na si Vice President Leni G. Robredo, walang confidential funds. Your Honor, please. Yes, Attorney. No basis, Your Honor, and conclusion of facts. Kindly clarify, Lenny is not the successor Sorry, counsel. predecessor, Your Honor. I'm sorry. Exactly. So, kindly reform counsel. Mr. Antonio, do you confirm that Vice President Sara Duterte's predecessor, former Vice President Leni Robredo, Your Honor, Leni Robredo, she did not have confidential funds? Your Honor, please. Yes, counsel. Incompetent. He's not a staff of Leni Robredo. If he knows, if you know, Mr. Antonio, you may answer. If you don't, you may answer so as well. Based on the records that we have, there's no record of confidential funds. Ito ang dahilan kung bakit humiling ng confidential funds ang OVP sa DBM. Tama ba? Noong 2022. Dahil wala kayong dinagnan na confidential funds ng pag-upo mo kasama ng pag-upo ng Vice President Sara Duterte. Tama ba? Yes, ma'am. Samantala, sa ibang balita, nananawagan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mas maraming private hospital na makaisa sa PhilHealth sa pagpapatupad ng no co-payment policy upang mabawasan ang gastusin ng mga pasyente. Sa kanyang talumpati sa paglagda ng Memorandum of Agreement sa pagitan ng PhilHealth at isang malaking ospital, sinabi ng Pangulo na hindi dapat maging hadlang ang kakulangan sa pera para makakuha ng kinakailangang serbisyong medikal. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Na pumunta sa private hospital dahil walang silang pambayad. Ito'y napakalaking bagay. At simula lang siguro ito. St. Luke's ang nag-umpisa tayo sa St. Luke. At paparamihin pa natin yan para lahat na talaga ng ating mga facilities, healthcare facilities ay kasama na sa mga programa natin para kahit na hindi lang yung mga may kaya ang makakapunta sa ating mga private hospital para makakuha sila ng specialized na healthcare na kanyang kuminsan ay kinakailangan nila. Ngunit wala silang pambayad kaya hindi sila lumalapit at hindi sila magpapatingin sa ating mga private hospital. Ito yung mga bago nating ginagawa para palawakin pa rin
palawakin ang suporta na ibinibigay natin sa ating mga pasyente para patibayin, pagandahin ang ating healthcare system para mas marami tayong matulungan at matamo na rin natin, maabot na rin natin yung ating pinapangarap na universal healthcare. Maraming salamat. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Meron na lamang po tayong 17 minuto or 17 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon, mga kabombo. Any moment from now ay papasok na po ang Senate Impeachment Court para pa rin sa pagpapatuloy ng ika-18 araw ng trial laban sa pangalawang Pangulo. Magpapatuloy pa rin po ngayon o ngayong hapon, mga kabombo, ang direct examination na ginagawa ni Attorney May Divina Gracia laban kay Ortonio, dati pong Assistant Chief of Staff ng Office of the Vice President. And the Senate Impeachment Court is hoping na makapasok din po ang cross-examination ng defense team ngayong araw na ito. Kasi sabi ho ni Senator Chis Escudero kanina, as much as possible ay ma-accomplish itong mga direct at cross-examination ngayong araw habang pinipresenta itong si Ortonio. Si Ortonio ay pangatlo pa sana sa listahan po ng House panel, pero dahil nga po na-stroke or natake ng stroke itong si Edward Fajarda, hindi po makakapunta si Fajarda at sa halip ay si Ortonio na muna ang ipinapresenta ko ngayon ng House Prosecution Panel. Balik ko tayo sa iba pang mga balita, mga kaumbo, pero mamaya abangan po ninyo pag-uusad po ng 18th day o ika-18 araw ng trial laban sa pangalawang Pangulo. Sa ibang mga balita, humula tayo. Inalalakas ngayon ng Department of Health ang hospital referral system dahil po sa posibleng pagdami ng kaso ng leptospirosis. Kasunod dyan na malawakang pagbaha dulot ng hanging habagat. Ayon sa Health Department, 33 mga government hospital sa Metro Manila, Cordillera Administrative Region at dyan sa may Ilocos Region o Region 1, dyan sa may Cagayan Valley o Region 2 at dyan sa may Central Luzon o Region 3 ang nagpatupad ngayon ng tinatawag nitong leptospirosis fast lane o express lane. Yan ho'y para sa mas mabilis na pag-asikaso sa mga pasyenteng nangangailangan ng agarang gamutan. Kabilang ho sa mga ospital, ang mga public hospitals sa Pilipinas. Kabilang po dito ang Philippine Heart Center, ang National Kidney and Transplant Institute, ang Philippine Children's Medical Center at iba pang government hospitals sa mga nabanggit na rehiyon. Kasabay nito ay nagpatupad din ng Department of Health ng surge capacity management upang masiguro at matiyak ang sapat na hospital beds at supply ng mga gamot habang pinapalakas ang referral system para hindi po magsiksikan ang mga pasyente na may leptospirosis sa isang hospital o isang health facility. Hanggang nitong Agosto 22, mga kabombo, batay po sa report ng Department of Health, merong 4,285 ang kaso po ng leptospirosis sa Pilipinas. Kasunod na rin po yan ng mga serye ng pagbaha. Bagamat mas mababa ito ng 37% kumpara sa 6,839 na kaso noong kaparehong panahon noong 2025, kapansin-pansin naman ang pagtaas ng mga kaso nitong mga nakalipas na linggo dahil marin po yan ng walang tigil o halos walang tigil na mga pagulan. Mula Hulyo 26 hanggang Agosto 20 o Agosto 8, halos umabot po sa 495 o 500 ang bagong mga kaso. Wala pa pong isang buwan yan. Pinakamaraming kaso ang naitala dito sa National Capital Region, sinundan ng Cagayan Valley o dyan po sa may Region 2 at pangatlo ang Central Luzon o Region 3. Nagbabala naman ang Department of Health na maaari pang madagdagan ang mga kaso dahil yan sa leptospirosis. Meron pong tinatawag na incubation period na 5 hanggang 15 araw. Kaya humaaring hindi agad makita ang datos ng mga infection na nakuha mula sa kamakailang exposure sa mga serye ng pagbaha. Samantala, usapin pa rin po ng pagbaha at mga kalamidad. Umabot na po sa mahigit sa 9,500 na mga classroom sa buong Pilipinas ang napinsala dahil po yan sa mga serye ng kalamidad. Ito hong Southwest Monsoon, hanging habagat at mga nagdaang bagyo. Ayon naman po ito sa datos ng Department of Education. Batay sa pinakahuling assessment ng DepEd, nasa 1,500 at 1,594 na mga paralan
ang naapektuhan habang nasa 9,597 mga classroom ang nagkaroon po ng minor hanggang sa major damages o mga napinsala dahil po sa mga naturang kalamidad. Pinakamalaki ang pinsala dyan sa may Central Luzon kung saan 3,596 na classroom sa 412 na mga paaralan ang natukoy na apektado. Umabot naman sa 126,584 na mga learner o mga mag-aaral sa naturang rehiyon ang naapektuhan ng mga pagulan at mga pagbaha. Diyan pa rin po sa may Central Luzon, mga kabombo, ang probinsya po ng Pampanga may pinakamaraming nasiraang classroom na kapag tukoy po ang Pampanga ng hanggang sa 1,689 o halos 1,700 na mga classroom o silid-aralan na naapektuhan ng mga pagbaha. Sinundan po ito ng probinsya ng Bulacan, dyan pa rin sa may Central Luzon, meron pong halos 1,000 o to be exact, 933 na classroom. Sinabi ho ni Education Secretary Sani Angara na pangunahing prioridad ngayon ng ahensya ang kaligtasan ng mga mag-aaral at mga kaguruan habang sinisikap na mabawasan ang epekto ng kalamidad sa kanilang mga pag-aaral. Kailangan umano ng Department of Education ng paunang 318.01 million pesos para huyan sa minor repair at maging yung clean up o ito yung mga paglilinis o serye ng mga isasagawang rehabilitasyon ng hanggang sa 1,594 o halos 1,600 na mga apektadong paaralan as of now. Samantala, tinatayang aabot naman sa 2.604 billion pesos. Yun pong kinakailangan para sa major repair o mga serye ng pag-aayos at reconstruction ng mga paaralan sa buong Pilipinas. Any moment from now ay papasok na po ang Senado, mga kabumbo, ang Senate Impeachment Court para ho dito sa pagpapatuloy pa rin ng Day 18. Mapapansin po ninyo sa atin pong background ang live feed mula ho doon mismo sa may Senate Impeachment Court. Nasa podium na itong sina Senate President Sherwin Gatchalian at Trial Presiding Officer Senator Chis Escudero at magsisimula na humuli o magpapatuloy na pumuli ang trial, mga kambo. Balik ko tayo doon sa direct examination ni Attorney May Divina Gracia, ang isa po sa mga counsel for the prosecution, direct examination kay Ortonio. Ginoong Ortonio, patuloy po kayong tetestigo sa ilalim ng parehong sinumpaan ninyo kaninang umaga. Naunawaan niyo po yan? Yes, sir. Yes, Your Honor. Thank you very much. Nakakain na po kayo. Hindi pa po. Bakit di ka kumain? Later na lang po. May ganun. IF. Anyway, Attorney May, your witness. You may continue with your direct examination when you're ready. Your Honor, Likewise, Sorry. Yes, Attorney Christine, you want to say Your Honor, something? please, yes. Just a quick manifestation, Your Yes, Attorney May. Honor. We note that the witness has been interpreting documents, Your Honor, which he did not participate in the drafting and preparation of. So, we don't dispute the contents of those documents, Your Honor. In fact, we can stipulate on the amounts. We already stipulated actually on the amounts, on the signature, Your Honor. So, may we inquire if that's the line of questioning that the counsel would follow? Because if the questioning would refer to the amounts, to the number of days, etc., just to abbreviate the proceedings, we can stipulate on those, Your Honor. I think in relation to her offer, counsel, which you will not, I'm sure, be willing to stipulate, counsel for the prosecution wants to establish that, as she stated in her offer, that the explanations for the expenses in relation to confidential funds, she used the word sham, that they were prepared before
They even requested for it, and that it's almost all the same, involving the same amounts, and consumed the entire amount. Which I'm sure you're not willing to stipulate at this point, Counsel. We're not going to stipulate on that, Your Honor. But Even if I were in your position, I won't. yes, Your Honor. But just to put it on record, Your Honor, the witness already stated that he had no participation in the execution of certain documents like the PFP and the accomplishment reports. And yet, he has been questioned about those documents, including his interpretation thereof. If I may- Your Honor, During If I the may lull, just- Your if I may, counsels, during the lull, some senator judges were also discussing and talking. I think most, if not all, Attorney May get the point that you have been trying to drive at in relation to the liquidation report, the PFP, with the exception of the disbursement voucher that Mr. Ortonio signed. That while he's aware of them, he had no part in its preparation. And indeed, you have been using this witness to read some of the contents of the documents, albeit the document should speak for itself, but we do get that point. Kindly proceed to the other purposes of your offer. I believe there are about 2 or 3 more that you have not yet established through this witness. Because insofar as that is concerned, I think the senator judges get the point that you're driving at. You want to prove through this witness in the documents, supposedly, that the items in the liquidation report are almost the same with some variations, that the amounts are almost the same, that the totals are the same with some variations as well, and that the plan was prepared on dates before they made the request. Even the 11-day period, I think, the court has already taken notice of that as well, even from the previous witness's testimony. So kindly proceed, counsel, and you don't have to skip that part, but kindly abbreviate that part and move on to your other offers that you wish to establish through this witness. Your witness, Ms. Attorney May. Thank you, Your Honor. Good afternoon again, Mr. Ortonio. Good afternoon, ma'am. Earlier, you admitted that in 2022, your request for confidential funds was for 250 million, correct? Yes, for 250 million. But eventually, the amount given was only 125 million, correct? Yes. And yet, in the 2022 accomplishment report, what is reported is that there was still 100% implementation of activities. Tama ho ba? If we will be... Your Honor, please. Your Honor, please. I'm sorry, counsel. Can the witness be shown the document, Your Honor? Yes, Yes, Your Honor. assisting counsels have been given continuing authority to so approach and show the witness the documents in order to confront the witness with the document. Sorry again, ma'am, the question, ma'am. You reported in that accomplishment report for 2022, inulat nyo na 100% pa rin ang implementation ng projects. Tama ba? Based on the utilization that was submitted and prepared, ma'am, it indicated 100% implementation. Okay. Ibig sabihin, Mr. Ortonio, tama ba na there was full implementation of the project gamit ang kalahati ng budget na inyong hiningi? Tama ba? Sorry again, ma'am. There was still full implementation of the activities for half the budget that you requested. Ma'am, if based on the document, ma'am, 100% for the 125, ma'am. Okay. Okay. Sige. Punta na tayo ngayon, Mr. Ortonio, sa replies to the AOM. Ngayon, sumagot ka, ikaw mismo sumagot sa AOM number 2023-211 dated September 14, 2023. Tama ba? For September 14, 2023 and October 3, 2023. Tama.
Okay. Pero, you will confirm na yung mga AOMs na yon addressed kay Respondent Vice President, attention kay Ms. Acosta at Ms. Villa del Rey. Tama ba? That's correct. In short, hindi naka-address sa'yo ang mga AOMs na sinagot mo. Tama ba? That's correct, ma'am. Noong hearing, noong November 25, 2024, sinabi mo na wala kang personal na kaalaman sa aktual na paggastos ng confidential funds ng OVP. Tama ba? Yes, ma'am. That's correct, ma'am. At sa pagkakaalam mo, alam din to ng Vice President. Tama ba? Wait. Alam ng Vice President, ma'am, that I do not know of anything. Or that you do not have any personal participation, as you claim, doon sa paggastos ng confidential funds. Yes, ma'am. Ngayon pa man, ikaw ang tinalaga ng Vice President na tumugon sa mga audit observation memoranda na bananggit mo. Tama ba? Yes, ma'am. For audit observations, ma'am, it's usually either the Assistant Chief of Staff or the Chief of Staff who Okay. responds on behalf of the agency. Regardless kung may kaalaman ang Chief of Staff at Assistant Chief of Staff, yan ang sinasabi mo. As representative of the organization, ma'am. Okay. Ngayon, ipapakita sa iyo ang mga sulat ng OVP sa COA na may petsang Oktubre 19, 2023, November 30, 2023, April 19, 2024, August 27, 2024. Ito ang naging tugon mo sa lahat ng audit observation memoranda ng Commission on Audit. Tama ba? Yes, ma'am. Just note, ma'am, that for the 3 other documents, ma'am, I'm just one of the signatories. Yes. Yes. But a signatory nonetheless. Yes. Okay. Ngayon, sa mga AOMs na inisyo ng COA sa liquidation ng OVP para sa lahat ng quarters na iyong sinagot, pinuna nito ang mga PFP na isinumite ng OVP dahil hindi nakasaad ang tiyak na confidential activity na paggagamitan ng confidential funds. Tama ba? Based on the AOM, ma'am. Yes. At sa inyo namang sulat to the COA, yung mga sulat na you were confronted with, ipinagtanggol nyo itong PFP na ito. Tama ba? Yes. Sinabi nyo na, and I quote, there's no specific guideline on the details of confidential activities to be indicated. Yes, Okay. ma'am. Okay. Yes, ma'am. Based on the annexes of the JC. ma'am. Okay. Now, you mentioned the joint circular. Now, Mr. Ortonio, may I invite you to Article 4.2 of the joint circular, which states, and I quote, all allocations of confidential funds and/or intelligence funds shall be supported with a fiscal and financial plan indicating the proposed amount allocated for each program, activity, and project where disbursements pertaining to confidential expenses and intelligence expenses shall be based. End of quote. Sorry, ma'am, what provision again, ma'am? 4.2. 4.2. Okay, ma'am. Yes. At inaamin mo na, tulad ng pag-amin mo kanina, yung mga PFP na ito na inyong sinumite, tanging ang isinasaad lamang ay yung mga umbrella programs na good governance program and socio-economic delivery programs. Tama ba? Based on the documents that was prepared, ma'am, it Yes. only indicated the umbrella programs. Ngunit inamin nyo na rin nang ang dalawang ito ay mga pawang umbrella programs lamang at may kanya-kanyang individual program sa ilalim nito. Tama ba?
Ma'am, for the programs, ma'am, that was indicated, I can say, ma'am, that there are specific programs based on the regular funding. But as to the activity... That is not the question, Mr. Ortonio. Ang tinatanong ko lamang sa inyo, yung dalawang programs na to, yung umbrella programs na to, dahil sila ay umbrella programs lamang, meron tong mga particular programs under these umbrella programs. Correct? Ma'am, if we are talking about the regular budget, ma'am, yes, there are specific activities under those programs. And even, you would confirm, ikaw din ang nag-submit sa COA ng mga protective the intelligence operations reports, tama ba? Again, ma'am, Protective Intelligence Operations Reports or yung mga PIORs, di ba? as the I am the designated liaison officer for the confidential funds, ma'am. And yes, I submitted documents, ma'am, in a sealed envelope, ma'am. Yes. When you say documents, those documents include the PIORs, tama ba? Kasama doon, sa sinubmit mo, yung mga PIORs, tama ba? Yes, ma'am, in response as an attachment to the response to the AOM. In fact, and I would assume, binasa mo rin ito, mga PIORs na to, bago mo ito sinumite. Unfortunately, ma'am, I was not able to read the reports, ma'am, because these are sealed already, ma'am. I submitted the documents only, ma'am, to the COA. Okay. Tinanong mo rin ba, sinabi mo kanina, nakikipag-coordinate ka kay La Chica, sa security officer at sa special disbursing officer. Tama ba? Yes, I Tinanong mo ba coordinated. sa kanila kung ano ang nilalaman ng PIORs na ito? No, I did not anymore You did not. ask, ma'am. Okay. Now, dun sa AOMs din na iyong sinagot, pinuna din ng Commission on Audit yung line item na medical and food aid. Tama ba? Yes. At sinabi ng COA sa kanilang audit observation memoranda ng line item na ito ay hindi allowable sa gastusin ng confidential funds sa ilalim ng joint circular. Tama ba? Based on the AOM, ma'am, Yes. and we were able to send our reply to this issue or concern. And you justified the inclusion of that line item. Pinagtanggol nyo, dun sa sagot nyo sa AOMs, pinagtanggol nyo yung pagsama ng line item na ito sa inyong accomplishment reports. Tama ba? Yes, we were able to explain it through our reply. Sinabi ninyo na pinapayagan ito sa ilalim ng 4.8.4 na sumasaklaw sa purchase or rental of supplies, materials, and equipment for confidential operations. Tama ba? Yes. And you will also confirm na itong pera, supposedly for the purchase of rentals of supplies, materials, and equipment for confidential operations, hindi kayo gumastos. Ibig sabihin, yung supposed supplies, materials, and equipment, hindi ang OVP ang bumili nito. Tama ba? Based on the information that was provided to me by the security officer, payments were made directly to the informants or the agents. At tama rin kukumpirmahin mo rin ba na wala kang nakita kahit anumang official receipt sa pagbili ng kahit alin dito sa mga tinutukoy na supplies na to. Unahin natin sa medicine. Wala kang nakitang kahit anong official receipt mula sa kahit alinmang drugstore, pharmacy, o supplier. Tama ba? I was not able to see, ma'am, any ORs. Okay. And you will also agree na sa pangkalahatan, ang pagbili ng gamot at pagkain ay ginagawa sa regular na proseso pang araw-araw. Ibig sabihin, bibili
mula sa sources like drugstores, pharmacy, at ang bumibili naman ay i-issuehan ng karampatang official receipt. Tama ba? Sorry, ma'am. The question, so this is in parang Purchase. the usual Yes, purchase. the usual Yes, if it's purchase. for the usual purchase, yes, bibili ka and then you are given a receipt. At hindi mo na tinanong si Ms. Acosta at ang security officer na iyong nabanggit kung nasaan ang supposed official receipts bilang patunay na ito nga ay nabili, mga supplies na ito. Ma'am, the explanation that was provided to me, ma'am, was that binigay po ang pera directly doon sa mga informants and agents, and the informants and agents na po yung bumili ng mga medical and food supplies. It's the acknowledgement receipt, which is the proof of the release of the funds to the informants or the agents. In short, ang sinasabi mo, kahit si Ginang Acosta at ang Special Disbursing Officer, walang nahawakan kahit isa mang official receipt para sa supposed purchases na ito. Ma'am, as Yes. to the exactness, ma'am, no, kung meron ba silang nahawakan na official receipt, that I cannot provide an answer. But at the end of the day, wala silang binigay sa'yo, pina-explain mo sila, pero wala pa rin silang binigay na official receipt. Kahit anong official receipt for any of these supposed purchases. Wala po silang nabigay na official receipts, ma'am, but there were acknowledgement receipts, ma'am, that were provided. You will also confirm na yung OVP, alinsunod sa mga proyekto nito, ginagawa naman ito na bumili ng mga medisina. Tama ba? Yes, we do Yes. have our funding for Yes. purchase of supplies. In fact, sa item 1, noong sulat dated August 22, 2022, humingi kayo ng 144.72 million in regular funds for the OVP's Medical Assistance Program. Tama ba? Yes, that's for the medical and burial assistance, ma'am, but that is Okay. for the regular activities of the office. At nung binili niya yon, in fact, dun sa letter ninyo dated August 22, 2022, may nilakip pa kayo na lingguhang accounting ng mga benepisyaryo ng halaga na inyong hinihingi. Tama ba? For the projection, ma'am. Yes, for the projection. Yung letter nyo din, nung September 19, 2021, kahit yun, may nakalakip na transmittal na the submitted computation in forecasting which says, and I quote, the submitted computation in forecasting the requirement for medical assistance. Tama ba? Yes, ma'am. But again, ma'am, that is for the regular activities of the office, for the medical and burial program. Okay. In short, Mr. Ortonio, maaari sana na ang OVP sa pamamagitan ng SDO ang bumili ng mga gamot at ibigay na lamang ito sa mga umano'y informants. Tama ba? Your Honor, please. Counsel? Speculative, Your Honor. Your Honor, just because the question is premised or couched as an if question doesn't mean it's automatically speculative. It only becomes speculative, Your Honor, if it requires the witness to make a conjecture without reference to any prior admitted facts, Your Honor. Your Here, Honor, if I may, With the permission of counsels, I see your point, Attorney Christine, but Mr. Ortonio, pwede din bang may binigyan kayo ng medicine, di ba? Sa regular budget ng OVP. Yes po, we do have our medical and burial program, Your At Honor. yung binibigyan nyo ng medicine at burial program, cash out. What we do po at that time is that binibili po namin yung medicine sa
partner pharmacies of the OVP, and then we release it to the clients who approach the office for medical assistance. In the form of medicine na. In the form of medicine. So I presume itong binibili nyo gamit yung regular budget, may resibo to? Yes, sir. Ang ginamit nyo na pang food and medicines sa confidential fund, binigay nyo diretso sa recipient, and presumably sabi ng recipient, bibili ko ng pagkain to, bibili ko Yes. ng gamot to. Based on the information, Your Honor, provided by the security officer, that's how it was. Ganun yung procedure on how the medical and food aid So was. walang resibo yan? Based on the information I gathered, sir, no official receipts was Nakalagay ba sa acknowledgement receipt kung for food or for medicine yon o kayo na lang yung nagtali na ito food, ito medicine? Sir, unfortunately, sir, for the acknowledgement receipts, I was not able to see them personally, sir. Not a single one? No, sir. At that time, sir, I was not able to see any of the acknowledgement receipts. One last question. Yung chairs, wala ring resibo yan? Yung regarding for the chair, sir, based on the information also provided by the security officer, no receipt as well, sir, because the representation was that yun yung ipamimili nila for the tables and chairs. So what you're saying is binigay din yung pera sa informant, quote unquote, that's your wording, para bumili siya ang bibili ng chairs at yun yung bayad sa kanya, quote unquote. Yes, that's based on the information provided by the security officer. Just one final question, Mr. Don. So literally, may informant, imbis na bayaran ng, imbis na bigyan ng kung ano, binayaran ng cash para bilhin yung tables, yung chairs, yung food, yung medicine. Ganun. Yes, sir, based on the information provided, sir. By the security officer. By the security Now, that's the, yung kumbaga, yun yung kwento na binigay sa'yo. That's based, yes, that's based on the information that was provided by the At security hiwalay pa officer. yon sa pinapamigay nyo na food and medical assistance sa regular budget ng OVP. Yes, that's for the regular clients that we, yung public na mga clients that When you we say receive clients, not informants. Yes, sir. Clients. That's Yung correct, sir. Parokyano, yung regular na nagpupunta o humihingi ng tulong o dumudulog sa OVP. Yes, that's correct, Your Honor. Your witness, counsel. I hope it gave you the opportunity to take some of the throat meds that some of the senator judges sent you. And I hope you can drink some warm water, counsel. You may continue, counsel. Yes, Your Honor, in a bit I will be asking for time to take my salabat with me, Your Honor. Yes, counsel, you may. But in the meantime, Your Honor, I'll proceed to Please continue. I'll proceed with my examination. Okay. Going back to the audit observation memoranda na kanina in-identify mo na galing sa COA. Dito sa audit observation memoranda na ito, particularly Prosecutions Exhibit P-I-12-A and P-I-12-B and P-I-12-E. Dito sa tatlong AOMs na to, flinag din ng Commission on Audit or pinuna din ng Commission on Audit yung payment of incentives or traveling sa mga accomplishment reports. Ayon sa COA, hindi rin ito allowable na gastusin ng confidential funds sa ilalim ng joint circular. Tama ba? That's what the AOM indicated, and we were able to send a reply as well. And in your reply, you said it is justified under 4.8.2 ng joint circular bilang rental of transport vehicle related to confidential activities. Tama ba? That's correct. Yung salitang incentives, you will admit and you will agree na hindi ito mag-a-appear sa joint circular. Ito ay sa inyong sariling piniling salita. Tama ba? Sorry again. The word incentive, hindi mo ito makikita sa joint circular. In fact, itong salita na to, kayo lang ang gumamit nito. Kumbaga, kayo ang pumili ng salitang ito na ilalagay sa accomplishment report. Based on the JC, that's not included po. Okay. And based on the JC, yung incentives, yung salitang incentives, hindi lumalabas sa kahit anumang enumeration ng item 4.8
ng mga allowable confidential expenses. Tama ba? Based on the JC, no, it does not appear. Ngayon, nang mapuna ito ng COA sa AOM for the third quarter of 2023, saka lamang naging transportation expenses ang mga halaga na supposedly naka-allot for the supposed incentives. Tama ba? Based on the report that was shown to me earlier, yes, but again, I would not have any idea on the preparation of the utilization report. Okay. In fact, sa sagot nyo sa AOM, you invoked 4.8.2, which refers to rental of transport vehicle. At sa inyo namang sagot, sa notice of suspension, ang in-invoke nyo naman, ginamit nyo ang salitang van rentals and tracking services, correct? Yes, that's correct. And what is more, sa sagot nyo sa notice of suspension, you confirmed, and I quote, the OVP did not make any payment for incentives, correct? Based And on of the course- reply that we provided, yes, we confirmed. Also, Mr. Otonyo, you will confirm na in the course of your preparation sa kurso ng pagpaprepare mo sa reply ng AOM na to, hanggang maging sa ngayon, wala kang nakita na kahit anong kontrata sa pagrenta ng sasakyan sa buong records ng OVP. Tama ba? I do not have any document po. Now, let's go to the certifications dated October 19, 2023, April 19, 2024, and August 27, 2024, which are prosecutions exhibit P-I-12-M, P-I-12-G, and P-I-12-K. Ikaw ang nagsumite ng mga certifications nito sa Commission on Audit kalakip ng inyong reply sa Audit Observation Memoranda. Yes, this is part of the attachment to the replies. At sinumitin nyo ito, sana bilang umano'y patunay ng surveillance activity. Dahil pare-parehong sinasabi ng mga nasabing certification na ito na walang untoward incident na nagawa o naganap sa implementation ng mga proyekto ng OVP at sa mga engagement mismo ng pangalawang Pangulo. Tama ba? Yes po, that's correct. In short, ginagamit nyo ang mga certification na ito bilang patunay na inyong opisina ay nagastos ng 125 million pesos. Sorry. In short, ginagamit nyo ito bilang patunay na ang nagastos na 125 million ay nagresulta na walang untoward incident na nangyari dun sa mga supposed confidential project. As provided po by the security officer, this is the document that we attach to the replies. But you will confirm that hindi mandato ng VP you will confirm na mandato talaga ng VP SPG na panatilihin ang seguridad ng Vice Presidente. Tama ba? That's part of the duties and responsibilities of the VP SPG. Correct. And you will also confirm na beginning October 2022 and during the entire relevant period, the Vice President already had at least 470 protective security personnel or protective agents. Tama ba? As to the exact number, ma'am, of the VP SPG personnel, I cannot comment, ma'am, but there's a unit that handles the security of the VP, which is the VP SPG.
let me refresh your memory, Mr. Ortonio. We will be showing you your letter to the DBM dated October 11, 2022, which is Prosecution's Exhibit P-I-4-D. Yes, ma'am. Diyan sa letter na yan, humihingi kayo ng addition o ng augmentation para sa special duty allowance ng VP SPG dahil tumaas ang bilang ng security officers and security or protective agents ng Vice President. Tama ba? Yes. Sinabi mo rin dyan sa letter na yan na as of October 10, 2022, the total count per roster of troops is 473. Yes, ma'am. I mentioned, ma'am, na Yes. Thank you, Mr. Ortonio. I'm satisfied with your answer. You will also confirm na nung una, humigit kumulang 95 lamang ang security personnel ng OVP. Tama ba? Kaya nga kayo humingi ng augmentation for special duty allowance dahil biglang nag-increase ito by almost 4 folds. Ma'am, I can only answer for the security deployment during the term of VP Sara, ma'am. Correct. Hindi ba isinaad nyo rin dito sa letter na ito, in-explain nyo, kasama ang letter dated August 22, 2022. Dito in-explain nyo bakit kayo humihingi ng special duty allowance. Yes, ma'am. Sinabi nyo na from 95, tumaas nga ang bilang ng security Yes, ma'am. detail ng, ng yes, ma'am. security officer or protective agent sa ilalim ng VP SPG. Ang ayon nga sa'yo, yung mandato ay protektahan at i-ensure ang seguridad ng Vice Presidente. Tama ba? That's correct, ma'am. Yes. Aaminin mo rin na yung security detail ng Vice Presidente, hindi ito mga karaniwang security guards. Ito ay miyembro ng AFP at PNP. Tama ba? Yes, ma'am. In That's correct. fact, sinabi mo rin sa same letter na yan na 364 ng karagdagang or ng security detail ng Vice Presidente ay mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines. At 140 naman ay miyembro ng Philippine National Police. Tama ba? Yes, ma'am. That's correct. Sa inyong kaalaman, Mr. Ortonio, meron bang ibang pangalawang pangulo sa history ng Pilipinas na nagkaroon ng ganito karaming security detail? Ma'am, I cannot Objection. comment on I cannot comment for the previous vice presidents, ma'am. So you do not know. The answer is you do not know. What I can say, ma'am, is I cannot comment, ma'am, because I have no personal knowledge. You have no personal knowledge. That's correct. You will also confirm na yung special duty allowance na inyong hiningi, ito ay karagdagang allowance lamang para dito sa VP-SPG. Ibig sabihin, etong membro ng mga VP-SPG, kumukuha na ito or tumatanggap na ng sweldo mula sa AFP sa ilalim ng General Appropriations Act for the members of the AFP at yung mga miyembro naman ng PNP tumatanggap ng sahod mula sa PNP. Kung alam ninyo, Your Mr. Honor, Tonyo. please. Counsel? I will have to object, Your Honor, because Council has not shown the relevance of the salaries of VP-SPG to the confidential funds. And in fact, there was no finding from the COA-ICPAO regarding this matter. Okay, on 2 points, Your Honor. Kindly comment, Counsel. First, Your Honor, the fact that this was not flagged by the COA does not preclude this honorable court from making a finding on whether it is irregular or not. Number 2, Your Honor, it's very relevant, Your Honor, because
their primary justification for the confidential funds is for ensuring the security of the Vice President, which is already governed by the mandate of the VP-SPG. In short, Your Honor, they requested funds, additional funds, for an item that is already answered for Quick reply, by Your Honor. the mandate of the VP-SPG, and which is already paid for from a separate funding, Your Honor. Quick Yes, reply, Your Honor. Attorney Hussein? The issue on the VP-SPG salary, Your Honor, being allegedly covered by the confidential funds is not among the allegations in the articles of impeachment. Neither was this matter alleged in the impeachment complaints. Number two, the impeachment court only relies on the findings of the COA, Your Honor. That's the reason why the COA was placed on the witness stand and testify on its matters, Your Honor. With all due respect, the matter of determining whether the salaries were indeed covered by the confidential funds is a matter outside the powers of the impeachment court to determine, Your Honor. Your Honor, if I may just reply, just to set the record straight, Your Honor, because the Brief prosecution reply, never... counsel, before the chair makes a ruling. Please continue. Your Honor, at no point and at no time did the prosecution say that the confidential funds were used to pay for the salary of the VP-SPG. What we are saying, Your Honor, is that the VP-SPG is already paid from a separate account, from a separate fund, salary for the purpose of affording or providing protection to the Vice President. Now, Your Honor, they requested for funds, additional funds to pay for the very same protection. Your Honor, please. That's already being Counsel is testifying, Your Honor. that's already being afforded by Actually, the VP-SPG. counsels, please. Actually, Attorney May, you already were able to actually say what you want to say on the record based on your comments on the objection. I will have to sustain the objection of counsel for respondent. The salary of the VP-SPG is irrelevant because the confidential funds cannot be used to pay for the salaries of for security, and if at all, to buy confidential information, if at all, which has also been shown to have been done. We see the point, counsel, Attorney May, that the Vice President has 473 security personnel already, that, as you stated in your offer, should be doing the job that they're spending this confidential fund for. However, the witness has already answered that he may not be in a position to answer that question specifically. Continue with your point. Thank you, Your Move Honor. on, Attorney May. Mr. Antonio, you will also confirm na sa inyong sulat na may petsang August 22, 2022, sinabi nyo na as early as July 1, 2022, 7 OVP satellite office na ang naitatag ng Office of the Vice President. Ito yung mga satellite offices sa Bacolod, Cebu, Dagupan, Davao, Surigao, Tacloban, at Zamboanga. Tama ba? Yes, that's correct. At nung bawat isa nito, sinabi ninyo, and I quote, are catering to an average of 100 to 150 clients per day. Tama ba? Yes, that's correct. You will also agree na walang naiulat na untoward incident sa rollout ng mga satellite offices na yon bago ang December 21, 2022. Tama ba? In terms of the operations within the satellite office, no untoward incidents. Okay. And you will confirm that during the rollout of the satellite offices, wala pang confidential funds ang Office of the Vice President. Tama ba? During this time, ma'am. Wala During this time. And you will also confirm na beginning fourth quarter of 2023 up to the present, you continue to roll out satellite offices and projects under your umbrella programs, the Good Governance Program, the Socio-Economic Delivery Program. Tama ba? Yes. And up to this time, wala ding naiuulat na untoward incident sa mga rollout ng mga proyektong ito. Tama ba? Yes. Yes.
Now, etong certification, which is prosecution's evidence, P-I-12-M, nakasulat dito na this, and I quote, this certification is being issued upon the request of the Office of the Vice President for whatever legal purpose it may serve. End of quote. Tama ba? Yes, ma'am, Yes. based on the document. Based on the document. Kung gayon, hindi ito record na iniingatan sa karaniwang takbo ng gawain ng Office of the Vice President. In short, this is not a record kept in the ordinary business of the Office of the Vice President. Yes? Yes, I would say so. Yes. The certification was only produced upon request. Tama ba? Based on that Ma'am, document. for this specific document, ma'am, I cannot say that it is upon request, ma'am. I cannot, based on my understanding, Even I if cannot it's- assume. Even if even it is expressly stated in this document that this certification is being issued upon the request of the Office of the Vice President, hindi mo rin masasabi na issued to upon the request. Ask and answered, Your Honor. No, Your Honor, that's just a follow-up, Your Honor. Witness will answer. I cannot automatically assume, ma'am, na it is made because through a request, just merely because of a statement that indicates na based on a request. Okay, so ibig sabihin mo, maaring nagkamali lang yung explicit statement. Your na to. Honor, please. No. Your Honor. What's the basis of the Misleading, objection? Your Honor. Maaaring nagkamali lang. How is it misleading? Or Your Honor? argumentative? Argumentative. Or argumentative, sustained. Okay. That's the witness answer, counsel, however unacceptable it may, or unacceptable it may be. Also, in those 4 certifications that you were earlier confronted with, wala ring nakalagay, nakasulat na amount, wala ring nakasulat na pangalan na pinagbigyan ng confidential funds. Walang sinasabi kung saan ginastos basically yung confidential funds na pinapatunguhan dyan sa 4 na certifications na yan. Tama ba? Based on the document, ma'am, no, it does not indicate. Okay. Also, Mr. Ortonio, can you please refer to Exhibit P-I-12-M? This is the first certification. Do you see that? Yes. You will confirm na yung period na sakop ng certification na yan ay December 20 to December 31. Tama ba? Based on the document, ma'am, yes, it indicates 20 to 31. Pero ang mismong liquidation, kung saan nyo inilakip yung certification na yan, ang period na sakop ay December 21 hanggang December 31 lamang. 31. Tama. Yes, based on the documents that were So submitted. in short, may 1 day na covered ng certification na hindi covered ng liquidation. Tama ba? If you will base it, ma'am, based on my understanding, if you will base it on the liquidation report, merong isang araw. Merong isang araw. Thank you. Your Honor, may I just have 1 minute, Your Honor, to Please, take a counsel, sip from take your my salabat, counsel. salabat cup. You may also do the same, Mr. Ortonio. Yes, sir. Bago pong pinagbigyan ni Senator Chis Escudero, Senate or Trial Presiding Officer Chis Escudero, ito hong sabi nga niya, human need or ito hong pangangailangan po ni Attorney Villa Gracia dahil medyo inuubo siya at may hoarse voice siya. Kaya kailangan po niyang uminom ng kanyang salabat. Nagbabalik pa rin ang pagtalakay po ng House Prosecution Panel dito ho sa role o itong papel nitong si Ortonio dito sa paglabas ng ilang mga resibo para or pondo para ho sa ilang mga proyekto ng Office of the Vice President.
It's already with you. P dash I-12-D. Yes, ma'am. Diyan sa same letter na yan, sinabi nyo, and I quote, the OVP identified, okay. Sa letter na yan, sinikap nyong ipaliwanag ang pangangailangan nyo for confidential funds. Sinabi ninyo, and I quote, the OVP identified the need for the conduct of surveillance activities to enable to craft narrowly targeted and responsive programs that would ensure peace and order and prevent criminal activities, particularly those of organized criminal groups and communist insurgents. End of quote. Ngunit, you will confirm sa parehong sulat ninyo dated August 22, 2022, inamin nyo na nga na noong July 1 pa lamang, bago pa humiling ang OVP ng confidential funds, natukoy na ng OVP, in that same letter, I'm referring to that same letter. In that same letter, inamin nyo na as early as July 1, 2022, bago pa humiling ang OVP ng confidential funds, natukoy na ng OVP ang mga programa at aktibidad na nakatuon sa poverty alleviation, magabanta sa kapayapaan at kaayusan, at pagsulong ng kaunlarang pang-ekonomiya. Tama ba? Yes, that's indicated in the letter. Dagdag nyo pa, bilang katwiran, I quote, it was necessary to conduct surveillance activities to determine where best to implement its programs to maximize their impact and reach the isolated, underserved, and unserved areas. As such, in August 2022, the OVP submitted a request through the DPM for confidential fund budget for surveillance activities which are intended to support the mandate and operations of the OVP. End of quote. Tama ba? Yes, that's correct, ma'am. Subalit, yung sa balik tayo sa letter nyo dated August 22, 2022, which is Prosecution's Exhibit P-I-4-A, you will confirm na dun sa paliwanag nyo, sa paghingi nyo ng confidential funds, nowhere there, o wala, kahit saan man dyan, lumalabas ang salitang surveillance. Tama ba? Based on the letter that we submitted, ma'am, there's no indication of the word surveillance. Dahil nga, ang purpose na sinabi ninyo ay, and I quote, for in consideration of the safe implementation of the various projects and activities under the Good Governance Program and the conduct of official engagements and functional representation. Diyan sa same letter na yan, hindi rin sinabi na gagamitin ng confidential funds para sa identification of areas for program implementation. Tama ba? It is not specifically stated, ma'am, in the letter, ma'am. Although in the letter, ma'am, there's already in consideration for the safe implementation of various projects and activities Yes. under the good governance. Pero hindi sinabi dito na the confidential funds will specifically be used for identification of areas for program implementation. Based on the letter request, ma'am, there's no specific explanation, ma'am. And the explanation given was in fact for the safe implementation of OVP initiatives and confidence building. Yes, Tama ba? based on the letter request, ma'am, that's the wordings that were indicated. And also, if you will refer to the fiscal and financial plan that you subsequently submitted to the DBM, sinabi nyo pa, nilagay nyo o sinaad nyo sa physical target, number of identified areas with surveillance conducted and monitored.
Di ba? If we will base it in the document, Yes. ma'am, yes. So in short, kahit hindi nakalagay ang bilang, meron ng mga identified areas. May mga lugar nang natukoy dun sa physical and financial plan. Tama ba? Ma'am, I cannot directly answer, ma'am, if there were identified areas already when the PFP was crafted, ma'am. Okay. So punta na lang tayo ngayon sa August 22, dun sa dating August 22, 2022 letter. Na inamin mo nga, na as early as July 1, 2022, meron ng 7 satellite office na naitalaga. Sa Bacolod, Cebu, Dagupan, Davao, Surigao, Tacloban, Zamboanga. Tama ba? Yes, based on the letter that we submitted. And in that same letter, naglaki pa kayo ng Annex A na parehong sulat ng actual na benepisyaryo ng medical assistance linggo-linggo mula unang linggo ng July 22 hanggang sa mga sumusunod na panahon. Tama ba? Yes, this is the projection that we submitted. At nakalimbag din sa item 3 ng same letter na yan na 3 pang karagdagang satellite office. Ang augmentation ng libreng sakay, 3 OVP food truck at Peace 911 sa Marawi. Tama ba? Yes, that's indicated in item number 3 for the additional positions. Okay, so even before the confidential funds were released or bago pa mailabas ang confidential funds, meron na kayong mga na-identify na paglalagyan ng mga satellite offices. Tama ba? Yes, there were plans already And pagro-rolloutan ng mga programa ng OVP. for Tama ba? activities. Diyan sa November 30, 2023 letter din ninyo, sinabi nyo, and I quote, "The OVP opened exploratory talks on the surveillance activities to be conducted and identified information agents to be engaged. The OVP built its information database and established a network of information agents. As such, when the requested confidential funds was released on December 13, 2022 through SARO BMB-C-22-001-2004, the OVP was able to finalize definitive agreements and obligations based on the plan." End of quote. Inilarawan ninyo sa sulat na yan ng exploratory talks. Tama ba? Yes, this is based on the information from our security officer. Sinabi niyo rin, information agent na identified kasama ng information database, network of information agents. Tama ba? Yes, as provided by our security officer. Okay. Again, wala ni isa man dito ang nabanggit sa August 2022 confidential fund request. Tama ba? Based on the initial request, no information indicated. At wala rin kahit alin man dito ang lumalabas sa PFP for 2022. Tama ba? When you say, you mean, ma'am, yung... These items, these words, information database, network information agents, identified agents, walang kahit anuman na lumalabas. Yes, ma'am. Based on the document presented earlier, ma'am, no such wordings, ma'am. Okay, hindi rin kayo nakilahok sa supposed exploratory talks na ito. Binatay nyo lamang ito sa kung anong inireport sa inyo. Tama ba? I had no participation, ma'am, because on matters of security, ma'am, that is not my expertise, ma'am. So this is from our security officer. Okay. In that same letter, as I've mentioned and as I've read, binanggit nyo rin finalized definitive agreements. Yes. Pero wala kayong ni isang isinabmit din na kahit isang definitive agreement. Kahit isa.
sa mga definitive agreements na inyong tinutukoy dito sa inyong November 30, 2023 letter. Tama ba? Ma'am, when you pertain to definitive agreements, ma'am, you mean documented agreements, ma'am? Yes. Kasi para maging definitive agreements, kailangan cast in stones. Ibig sabihin, nakasulat siya. Ma'am, in terms of any documentation or documented agreements, ma'am, there were no documents that were provided, ma'am. And as to how our agreements were made on the ground, ma'am, again, I cannot provide any information. You will confirm that from the time the SARO was released on December 13 to the drawdown of the check noong December 20, 2022, itong araw lamang ang naglapse. Ang posisyon ba ng inyong opisina sa loob ng 7 araw na iyon na finalize ninyo ang definitive agreements sa supposed nationwide network ng mga ahente na inyong binanggit sa inyong letter? Ma'am, as to how the agreements were finalized or made, ma'am, that I cannot provide an answer, ma'am, if those were done within the 7-day period. Okay. In that same letter, for the first time, you also denied that the 2022 confidential funds were spent in just 11 days. And your explanation was, and I quote, on December 20, 2022, a cash advance for confidential fund was drawn to facilitate payment. Please take note of these words. For the obligations already incurred. Hence, the 125 million confidential funds were fully utilized for expenses planned, implemented, and paid during the 3-month period, meaning October to December 22, and not within mere 11 days, as what the audit observations may have suggested. End of quote. Nakalagay yan sa inyong sagot. Yes, ma'am. Ma'am, in terms of... No, it's okay, Mr. Ortonio. I'm satisfied with your answer. Your Honor, please. Yes, counsel? Can the witness be allowed to answer? Your Honor, the witness already satisfied the question. question was answerable It's by already yes or answered. no. You will be afforded your chance, Attorney Christine, during your cross to make him explain that point. So you Proceed, counsel. mentioned earlier obligations, quote unquote, already incurred and expenses already paid. So ibig sabihin, nang already incurred, ay nangako ng magbayad ang OVP bago pa mailabas ang pera. Tama ba? Ma'am, I cannot specifically say, ma'am, because arrangements made on the ground, ma'am, I have no personal knowledge on it. Pero ilumagda ka sa letter na yan, di ba? Yes, ma'am. Again, ma'am, these information, ma'am, came from the information from our security officer. So, ibig sabihin, sinulat mo lang mechanically eksaktong words na finid sa'yo ng kausap mo. Ganun ba? Na hindi mo naintindihan kung ano yung sinusulat. Tama Ma'am, ba? First, ma'am, hindi po siya mechanically na sinulat ko lang po kung ano yung sinabi. Of course, ma'am, based on the information that was provided to me, ma'am, yun yung nilatag ko doon Yun sa yung letter, nilatag mo. ma'am, for the drafting of the letter. Counsel, allow me. Kayo po ang gumawa ng sulat, Ginoong Ortonio, di ba? Pumirma kayo. Yes. Kayo Yes, Your gumawa? Honor. Kayo po ang gumawa ng sulat? Yes, Your Honor. Base sa nakuha niyo impormasyon kay Gina, kay Colonel Lachica, at iba pang opisyal. Ano pong ibig sabihin niyo dyan sa pahayag niyo yan? To facilitate payment for the obligations already incurred. Ibig sabihin, may utang na, babayaran na lang. Na-incur na yung expense, babayaran na lang. Sir, based on what was shared to me, sir, hindi siya utang, no? But arrangements have been done on mga activities that will be done, and then the payment will be done once the money would be available already. Mr. Ortonio, what do you mean by obligations already incurred? Anong ibig...
Anong ibig sabihin para sa inyo nung sinulat niyang yon? Obligations already incurred. Sa Arrangements. simpleng salita, bayarin. Ano sir, what I meant on this statement, sir, is that there are already arrangements that have been coordinated, sir, prior to the release of the funds. When you say arrangements nga, may pinangako ng bayaran, hindi pa lang nababayaran. Bayarin. Obligations already incurred. May obligasyon na. May pangako na bayaran. Di ba yan? Sir, hindi siya pangako, sir, na bayaran, but meron na siyang mga, how do I explain it, sir? Parang meron ng arrangement, sir, that will be done, and then yung payment, sir, will be once available na siya. Sir, in the ordinary course of meaning, that's how you define obligations already incurred that you wrote? Yes, sir. Based on how I understand the information, sir, that's how I indicated it in the letter. That's his answer, Counsel. You may proceed. Okay, but you will confirm that on those 3 months referred to in your letter, October, November, and November, at the early parts ng December, wala pang allotment na maaaring pagbasihan ng OVP ng obligasyon ng confidential funds. Tama ba? There was no allotment as of Yes. Kung gayon, wala ding certification of availability of funds na maaaring nailabas para sa mga obligasyon na yon. Tama ba? There was no document yet released. Okay. Alam nyo din, Mr. Tonyo, dahil sa tagal ng inyong paninilbihan bilang kawani ng gobyerno, alam ninyo na walang obligasyon ng gobyerno na maaaring pasukin, na walang appropriation at katumbas na allotment. Tama ba? That's correct, ma'am. At alam din ninyo, base dun sa joint circular na iyong paulit-ulit na sinite sa mga letters ninyo, alam ninyo na ang cash advance ay dapat mauna sa gastos. Tama ba? That's correct, ma'am. Hindi ito maaaring legal na gamitin para i-reimburse o pantakip sa mga gastusing na gawa na. Tama ba? For reimbursements, ma'am, yes, Yes. that's indicated in the JC. Okay, thank you. Now, pumunta na tayo sa sa your reply to notice of suspension. Ikaw din sumagot sa reply. Ikaw din ang sumagot sa notice of suspension. Di ba? Yes, ma'am. I'm I'm one of the referring to signatories. the notice of suspension that I'm referring to is prosecution's exhibit P-I-13-A. Dito sa notice of suspension na to, pinuna ng COA, and I quote, "There is discrepancy in the total amount of expenses based on the submitted accomplishment report as against the DEPs." Ibig sabihin ng COA, hindi nagtutugma ang total amount ng expenses sa accomplishment report at sa DEPs na sinabmit ng inyong opisina. Tama ba? Yes, ma'am. That's correct. Ayon sa COA, ipinakita ng accomplishment report na iyong sinumite na ginamit ang confidential fund sa mga gastusing may kabuuhan ng 125 million pesos. Pero pagdating sa DEPs, nang itotal na ito, ang gastusing actual na naganap ay may kabuuhang 125,150,000 pesos. Tama ba? Yes po, that's correct. In short, may pagkakaibang 150,000. Yes. At nung sumagot kayo, dyan sa notice of suspension na yan, I'm referring to your letter dated March 13, 2024, which is prosecution's exhibit P-I-13-A. Sa sagot ninyo, ang paliwanag ninyo ay yung mga resibo, I quote, may have been inadvertently mixed. Tama ba? Yan yung paliwanag nyo dun sa 150,000 pesos.
Yes, that's correct. Based on our reply. But 9 days later, sumulat ka ulit sa COA supplementing that earlier reply. Your supplemental reply is dated March 22, 2024, which is Prosecution Exhibit P-I-13-B. Now, dyan sa supplemental reply, ipinaliwanag niyong muli yung discrepancy ng 150,000. Ngayon, ang paliwanag ninyo, I quote, "The reconciliation shows that an amount of 50 pesos under payment of reward and an amount of 100,000 pesos under purchase of supplies were provided by Assistant Secretary Lemuel G. Ortonio out of his personal funds." Tama ba? Nagpapatuloy pa rin po ang direct examination mga kaumbo ni Attorney Divina Gracia. Ang inyong pong napapakinggan para po sa mga listeners and viewers natin. But do you recall- Napapakinggan dahil bahagya pong umiinom si Attorney Divina Gracia ng kanyang salabat habang nagkakaroon ng bahagyang pahinga doon sa kanyang direct examination. Balikan po natin yung pong nagpapatuloy na trial. Yung 100. Ikaw yung Lemuel G. Ortonio, Assistant Secretary na pinapatunguhan. I mean, nire-refer dito sa sulat na ito. Tama ba? That's correct po. So alam mo rin, dahil ikaw ang nag-abot ng pera, alam mo rin kung kailan siya inabot. Kung kailan siya binigay. Tama ba? Yes. So by the time that you prepared your initial response to the notice of suspension, your letter dated March 13, 2024, yung Exhibit P-I-13-A na sa inyong tiningnan kanina, at that point, alam niyo na rin na nagbigay ka ng 150,000 pesos. Tama ba? But I had Yes. to confirm first with our special disbursing officer at the time. So we needed to make a reply. So we sent an initial reply and submitted a supplemental reply. So you are trying to say na ginawa mo yung letter dated March 13, 2024, nakapagbigay ka na ng explanation na hindi mo pa verify dun sa special disbursing officer at sa security officer. There is already a coordination. There was already a coordination. Yes, Pero but hindi mo naitanong. Naitanong mo lamang 9 days later. that's why we submitted a supplemental reply to ensure that we provide the proper information. At sinabi nyo pa rito, that was due to the urgency of the expenses. So ibig sabihin, may sinabi sa inyong expenses na urgent kaya humingi ng 150,000. In short, pinaliwanag sa iyo kung bakit humingi ng 150,000. Yes. Ang Yes. nilapit po ito sa akin ni Miss Gina Acosta, our At sinabi SDO. niya, And then she mentioned that there was a request from Colonel Chica for and, urgent, urgent. and there was urgency for that Yes. request. Diba? At hindi rin karaniwan na may hihingi sa'yo ng 150,000 from your own pocket. Hindi naman to karaniwang ginagawa sa OVP or karaniwan ba ito? No, it's not No. common. Okay. Pero nung gumagawa ka ng notice of suspension, bigla mong nakalimutan na merong 150,000. Sinabi mo na kanina, Let na her finish her in-explain question sa'yo, and then I will hear your objection, Counsel. sinabi mo na kanina na pinaliwanag sa inyo ni Ms. Acosta na galing kay Colonel Chica yung paliwanag ng urgency for the request. Tama ba? Yes. Counsel? Your, Asked and answered already, Your Honor. Proceed, Attorney May. yung, Mr. Ortonio, your salary grade 29, correct? That's correct, ma'am. And you're receiving roughly how much in salary monthly? Mr. Ortonio. Your Honor, please.
What is the objection, Counsel? Relevance. This is of the very question. relevant, Your Honor. It goes into the credibility of this witness. And if you can afford 150, Counsel, if you remember, Gina said the same yesterday. Witness will please answer the question. Salary grade 29, roughly about 180, 190 gross. So yung binigay mo ng na 150,000 from your personal funds, that's just around 40,000 short of your monthly salary. Tama ba? That's correct. Nung binigay mo ba ito, yung 150,000, may hiningi kang resibo, patunay na nagbigay ka ng 150,000. At the time po, because of the urgency and dahil humingi po ng tulong si Miss Gina sa akin, I provided her with the request. And were you able to recover the 150,000, Mr. Ortonio? Unfortunately, ma'am, I was not reimbursed anymore. You were not reimbursed. Up to today, Mr. Ortonio? Yes, Your Honor. I wasn't reimbursed anymore. At etong 150,000 naman na ito, hindi ito nag-appear. Yung pagbigay mo ng 150,000, hindi ito nag-appear sa kahit anumang record ng Office of the Vice President. No. Hindi. Now, pumunta na tayo sa purchase of supplies. Okay, Mr. Ortonio, kasama sa sinasabi niyong pinaglaanan ninyo ng confidential funds ay ang purchase of or payment of purchase supplies, payments of tables and chairs, payment of desktop computers and printers. Tama ba? Correct. Okay. Ang mga desktop computer, printer, mesa at upuan ay mga bagay na hindi nauubos or tinatawag na non-consumable. Tama ba? Yes. Again, more than or almost 2 decades na kayo naglilingkod sa gobyerno. In fact, naglingkod din kayo bilang pinuno ng Human Resource Management Office nito. Alam niyo, Mr. Ortonio, ng ari-ariang binili ng pondo ng bayan or pera ng bayan ay pag-aari ng gobyerno. Tama ba? Yes, I would say so. At alam nyo rin na nakatala ang ari-arian ng gobyerno. Ibig sabihin, yung mga government properties, these are recorded. May karampatang property number, property acknowledgement receipt, accountable officer at annual inventory. Tama ba? Yes, if procurements through the regular funding. At sinasubmit din ito, yung inventory na to, isinasubmit din ito sa opisina ng Commission on Audit. Tama ba? Yes, for the inventory. Okay. Pero, aaminin mo, you will confirm na para dito sa mga purchase ng supposed supplies, computers, tables and chairs, wala kayong sinubmit na inventory para dito sa COA. Tama ba? Specifically for these items, they were not reflected because of... I'm not asking, yes, thank you very much, Mr. Ortonio. I'm not asking for the reason. Your Honor, please. I'm just asking whether or not you submitted an inventory to the COA. So, Attorney Christine? The witness is answering the question, Your Honor, if he can be allowed to answer. Again, let it be a subject matter of cross. I think the answer given was sufficient already. okay. And para din dito sa mga supplies na ito, wala ka rin nakitang, wala rin binigay sa iyo na invoice or official receipt. Wala nitong, tama ba? None. Okay. Wala ka rin nakitang records ng sales invoices na to at mga official receipts sa buong record ng OVP. Tama ba? None, ma'am. Wala ring dokumento na magpapakita na ang mga bagay na ito ay idinonate ng OVP
sa kahit sino man. Tama ba? No record in Yes. terms of the donation. Hanggang ngayon, ikaw personally, Mr. Ortonio, hindi mo rin maituturo kung nasaan na itong mga mesa, upuan, supplies, computers na nagkakahalagang 3.5 million. Hindi mo naman ituro kung nasaan sila. Considering that these are procurements for confidential activities, no ma'am, I would have no personal knowledge on where these items are. And I would suppose wala ring nakapagturo sa office ng OVP kung nasaan itong mga mesa, computer, supplies na ito. Tama ba? Your Honor, please. Attorney Christine? Speculative, Your Honor. How is that speculative, Your Honor? Or asking for an opinion. How is that asking for opinion, Your Honor? I am asking whether, to his knowledge, there was anyone in the OVP who could point to these non-consumable items. Her wording was, I suppose. She did not say to your knowledge. Okay, then I withdraw. I drop, Your Honor, the phrase, I suppose. Mr. Ortonio, tama Witness ba? may answer if he knows. No, I would not have any knowledge also if there are other personnel in the office who would know in the OVP. Conversely, hindi mo rin masasabi kung merong nakakaalam, kung talagang nag-i-exist itong mga mesa, tables and chairs, computers at supplies. Your Honor, please. Already asked and answered and repetitive. Move on, counsel. Okay. Earlier, Mr. Ortonio, we just parked one item, yung certifications that were attached to the liquidation reports. You will confirm, Mr. Ortonio, that Vice President herself signed all those certifications. Yes, ma'am, based on the documents that were presented. By the way, Mr. Ortonio, earlier you mentioned that you submitted PIORs. Did you ask Ms. Acosta and the security officer kung meron man, ano-ano itong mga threats na na-identify in the course of the disbursement of the confidential funds? Naitanong nyo ba? No, I did not ask anymore, ma'am. Okay. So just to summarize, Mr. Ortonio, doon sa August 22, 2022 letter, may I request the technical booth to please flash on the screen. Kindly flash the Letter. August 22, 2022 letter signed by Mr. Ortonio. Inihahanda po yung ilang liham, mga kabumbu, na Just to ipapakita summarize, kay Ortonio. Galing po that ito sa letter- Office of the Vice President. Balikan pa po natin yung nagpapatuloy na direct examination ni Attorney May kay Ortonio. para sa confidential funds ay para sa tatlong bagay. Good governance program, functional representation, para sa travel ng Pangulo. Tama ba? Can I see the document first? I'll confirm on the
good governance, but on what we indicated, ma'am, is on the conduct of official engagements Official and engagement. functional representation So three, in domestic and in international and domestic events. so three items, three projects, or three items. You have governance, good governance program, you have official engagements, and functional representation. Tama ba? That's basically two, ma'am. That's the implementation for good governance program and conduct of official engagements and functional Okay. representation. Thank you, Mr. Antonio. I stand corrected on that. So those two items. Pagdating sa PFP, ang justification for the 2022 PFP and justification was good governance program. Tama ba? Yes, based on the documents earlier. Sa 2023 naman, socio-economic delivery program. Asked and answered, Your Honor, earlier. I'm sorry, Counsel. What was the question, Attorney May? For this 2023 certification, Your Honor, the justification was socio-economic delivery program. Asked and answered. On the assumption that she's winding up, Attorney Christine, because she said Yes, Your she's Honor. summarizing the points that were the points that the witness had already answered to. I will allow it. Witness may answer. Yes, Mr. Antonio, do you want the question repeated? Yes, can you repeat the question, ma'am? For the 2023, ang paliwanag niyo para sa confidential funds ay dahil gagamitin ito sa socio-economic delivery program. Tama ba? Yes, as indicated in the document earlier. At sa mga certifications naman na isinumitin ninyo in response to the AOM, sinabi dito na ginamit ang confidential funds para sa surveillance to ensure that no untoward incident will happen. Tama ba? Yes, based on the document Based on earlier, the ma'am. document. At para naman sa sagot nyo sa AOM, pati sa NS, ang sinabi naman ninyo, gagamitin ang confidential funds para sa surveillance activity that would help you determine and identify areas kung saan i-roll out yung mga proyekto ninyo. Tama ba? That's one of the That's one of the justifications that we indicated. yes, which never appeared in the prior documents. Tama ba? Yes. Yes. So in short, nagbigay kayo ng 4 na bersyon, 4 na rason para sa isang pondo. Tama ba? Your Honor, please. I was expecting something, Attorney Christine. Yes. Yeah, it's misleading, Your Honor. 4 na version and conclusion of fact. Your Honor, if I may, Your Honor. I'll allow it, Attorney Christine. Thank you. The witness is intelligent enough to be able to identify that indeed some answers were different from the previous ones they gave. And just to set the record I'm just straight, not Your so Honor. sure if it's 4, but Just to set the record straight, Your Honor, I did not say 4. I mentioned 5. ang dinig ko nga 4 eh. Ang dinig Sorry. ko 4 eh. 4. Yes, So 4. I don't know the number of versions you have, but you do admit that several versions or explanations were given, not For the same for the funds. same expense. There were different justifications. Okay, different justifications for the same fund, for the same confidential fund. Tama ba? Can Yes. I clarify? Just say yes or no. There were four explanations. There were 4 explanations for the same fund. Yes. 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 Okay. So in short, paiba, you will also agree with me na kapag paiba-iba ang rason, maaring nagsisinungaling lang or talaga namang ito ay isa lamang scam. Your Honor, please. You and I both know, Attorney May, I have to sustain whatever basis for the objection Attorney Christine may Yes, Your give. Honor. Move to strike the scam and nagsisinungaling. So stricken off the record. Last item, Your Honor. Yes, proceed, Attorney May. Okay, Mr. Antonio, kanina sinabi mo na si Vice President mismo ang humingi
confidential fund sa simula pa lang. Siya ang humingi ng 250 million mula sa DBM. Tama ba? Yes. Siya rin ang nag-decide kung magkano amount ang ire-request. Tama ba? Ultimately, sa kanyang nanggaling ang desisyon. Tama ba? Yes. At pinirmahan niya rin ang approval para sa pag-release ng pondo. Tama ba? Through the disbursement vouchers. Tama ba? Yes. Yes. Pinirmahan niya rin ang mga liquidation reports at certification supporting the liquidation reports. Tama ba? Yes. Okay. In short, you will agree with me. This whole confidential funds matter, ang arkitekto at mastermind nito ay si Vice President Sara Your Honor, Duterte. please. Your Honor, please. Objection. Sustained. Counsel, Mastermind. Move to strike, Your Honor, the Your Honor, statement. may we request, Your Honor, that it remain on record? may I request you likewise Move to strike, Your Honor. I will have to strike it off, Counsel. Kindly replace it with words that are more acceptable, such as that everything was approved by and with the consent of or with the full knowledge of. It's up to you. I don't want to put words in your mouth. Mr. Antonio, she was the architect. Yung confidential funds na to, Objection, Your Honor. kung paano ito i-disperse at gagamitin, i-utilize, Objection. siya ang architect ng buong ito. I will have to sustain the objection again, Counsel. Allow me, Mr. Antonio, lahat ng nangyayari at ginawa kaugnay ng confidential fund mula sa paghingi nito sa DBM, sa paggastos, kung paano ito ginastos, paano ito niliquidate, kasabay na yung mga sagot na binigay kaugnay sa OEM, Notice of Suspension at Notice of Disallowance. Lahat ito ay alam, nasa ilalim ng supervision, pinahintulutan at inotorisa ng ikalawang Pangulo. Wait. Gusto mo isa-isa ko? Can you repeat, Your Honor? Lahat ng bagay kaugnay sa confidential fund mula sa pag-request, sa pag-release, sa pag-encash, sa paggastos, sa pag-liquidate, sa pagsagot sa mga AUM, Notice of Suspension at Notice of Disallowance, ay una, nalalaman ng ikalawang Pangulo. Pangalawa, inotorisa niya base sa mga pirma niya sa iba't ibang dokumento. At pangatlo, ay nasa ilalim ng kanyang supervision bilang head of agency. Would that be an accurate statement or tell me if it's not? Based on my understanding, sir, and based on what I know, sir, yes, the Vice President knows about the confidential activities and how it is being implemented. I'll pursue it further. May ginawa ka ba na hindi alam o inauthorize ni Vice President Sara kaugnay sa confidential funds kasabay na yung pagsagot mo sa mga AUM, Notice of Suspension at Disallowance? None, Your Honor. Lahat alam niya at inauthorize niya? Yes, Your Honor. Sa pagkakaalam mo, may ginawa ba si Gina o si Colonel Lachica kaugnay ng confidential funds mula sa disbursement, mula sa withdrawal, disbursement at liquidation na hindi nalalaman o inautorisa ng ikalawang Pangulo, if you know? As to Miss Gina and Colonel Lachica, Your Honor, I would have no personal knowledge on it. Okay. Your Any Honor, final questions, Attorney May? That would be all for direct, Your Honor. Your Honor, please. Yes, Attorney Christine, rather. Before we release the witness and adjourn, Your Honor, there is a consensus, Your Honor, that we will ask the court, the respondent would like to ask the court to remind the prosecution, Your Honor, not to use inappropriate words, Your Honor, like scam, mastermind, nagsisinungaling. This is the third time, Your Honor, that we have heard those words, specifically the word scam. And this is a solemn proceeding. This is a court of law. This is a court of procedure and actually a court of decorum. And we are not supposed to make insinuations, accusations, or conclusions, Your Honor. So we request the court to kindly remind the prosecution. Yes, I agree with counsel. Earlier, the court made an admonition and reminder to the counsel for the panel of prosecutors, but did not strike out those statements. But subsequent similar statements made
were stricken off from the record by the presiding officer. But it does seem that it's becoming a, I would rather use the word habit than pattern, for the panel of prosecutors to close their direct with such strong statements. So kindly, yes, what is the pleasure of Senator Judge Cayetano? Thank you, Mr. Presiding Officer, Mr. Senate President, dear colleagues. I'd just like to take note that so the presiding officer made a ruling. We all know the intention and the duties of the prosecution. We admire your passion in trying to prove your allegations, but we're also all aware that the medium is the message. So during the time of radio and even TV, you make that statement and then it is stricken off the record. It's forgotten. There's no, if I can use the word, mind conditioning. And in fact, when I first became a senator in 2007, talagang hahanapin mo talaga yung records. That's why even here, kapag ka may disagreements and medyo nadala ng emotion, pinapa-strike off the record. At pagka sa labas ng Senate nangyari, naghahamunan ng, you say that here, para magsagutan tayo. So the problem nga with coming up with words especially, and this is for both sides and even for the senator judges, when we use certain words that can be, sa Tagalog, bansag. Binansagan mo na na scam o scammer, binansagan mo na nagnakaw, etc. So I personally, I don't mind if you use words that is already in your pleadings or in your articles of impeachment. But of course, it still should come from the witness unless you can frame it in a way that it's not only the dignity of the court. I'm just saying, let's all be aware that when we say it, even if we say withdrawn or even, both sides, kahit sabihin mo withdrawn na to, kahit sabihin mong nice try, etc. We know that that's for the cameras, not just for the court. Diba? Kasi kaming 24, whether we watch it here, we watch it in our cell phone, we watch it inside, kami magde-decide. But we all know we're also trying to convince you, not we. The prosecution and defense is trying to convince the public that either the Vice President or her office or whoever is guilty or innocent. So, yun lang, let's be circumspect without pointing fingers to anyone, both sides. Dahil nga, kapag may certain word na may not only negative but may emotional attachment, magba-viral na yan. And it will really affect the integrity not only of the court but of the decision sa huli. Diba? So, I just like to agree with you and emphasize na, you know, in the future, if you say that nagkamali, let's not kid each other. No? Kahit kaming mga senator judges, nagkakamali din kami. Lalo pag nag-i-interview na or nagkaharap na yung vloggers or yung traditional media. But once masabi mo, it takes a life of its own. Diba? Those words. So we have to really be more circumspect in choosing our words, Mr. I will allow Attorney May to comment before we proceed with other administrative matters. Yes, Attorney May? Well, Your Honor, we apologize if sometimes we get carried away by our zeal and our passion, Your Honor. But we at the prosecution, we just want to call a spade a spade. Within limits, you may. Yes, Your Honor. But henceforth, to borrow the words of my colleague, Your Honor, we will try to behave. That will be part of the chair's ruling as well. However, since we're ending at 2:30, Attorney Christine, your cross will proceed tomorrow? Yes, Your Honor. And redirect and recross as well. But with the permission of the counsel for the parties, the chair will begin the proceedings tomorrow with its ruling in regard to the August 12 manifestation of Attorney Sheila. So we will begin tomorrow with Attorney Ligutan, giving him his 5 minutes of explanation or not longer than that. The ruling, and then we'll proceed with your cross, Attorney Christine, and then your redirect and recross, if any, by Attorney May and Attorney Christine, respectively. In the meantime, before we adjourn, for the information of Senator Judges, according to the Senate President, we shall convene session at 3 p.m.
The court acknowledges the report of the clerk of court with respect to the comparison of the acknowledgement receipts and directs the clerk of court to furnish a copy of its findings, which the presiding officer initially mentioned last week, to the counsel for the parties as well as the senator judges. So ordered. In relation to the condition of Edward Fajarda, I am in receipt of a report by Dr. Season, the Bureau Director of the Medical and Dental Bureau rather of the Senate, confirming the condition of Mr. Eduardo Fajarda, that he is recommended to have bed rest or to rest for 2 weeks, which began last August 20 and which shall end on September 3. Chair therefore instructs the clerk of court to issue the corresponding subpoena in the subsequent trial date on September 7, 2025 at 10 a.m. The court would also like to note and point out the manifestation yesterday of Attorney Sheila on the 5-day notice rule. When we check the TSN, just to make sure, the 5-day notice rule applies to witnesses not mentioned in the pretrial order. In regard to witnesses mentioned in the pretrial order, it will not apply, although as the chair already stated yesterday, you still have enough time, Attorney Sheila, because I think you will be able to cross Colonel, who's the first, would you know, Attorney May, who's the first witness, if ever, that you will call a Colonel? Colonel Boransing, Your Honor. If at all, the cross-examination of Colonel Boransing will happen on a Monday, so you still have more than enough time to prepare for your cross of the good Colonel. Then Tuesday, then more than enough time. Yes, Attorney Sheila. Good afternoon, Your Honor. Good afternoon, ma'am. Your Honor, I would just like to return to the presiding officer's statement on the application of the 5-day ruling or schedule for the disclosure of the witness. If I may just be clarified, because as far as I recall, this 5-day ruling was a product of the proposal and counter-proposal between the prosecution and defense during the pretrial stage. In fact, when the prosecution submitted its proposal, its written proposal, the initial proposal by the prosecution was only for a 3-day prior period to disclose the witnesses. But we counter-proposed that parties be allowed at least 5 days so that each party may be given ample time to prepare for the examination of the witnesses. And so I'm partly confused, Your Honor, as to the statement that the 5-day rule only applies as to the witnesses who were not disclosed in the pretrial order. When we checked, counsel, that was the ruling on the chair. In fact, twice. In fact, however, having said that, this situation is unique, as pointed out by the lead prosecutor yesterday, because their intended witness is unavailable because of an ailment, and that they had to fill in with a new witness who is in the pretrial order. And given the amount of time being spent on the witnesses and the interjection of judges, in any case, you will still have your 5 days, in fact, more than 5 days, Attorney Sheila, for this witness. Yes, and the presiding officer will be conscious of the fact that as much as possible, the witnesses for the following week should be announced by the lead prosecutor on a Wednesday the week before. Okay. To afford ample time for both sides to prepare, even when it comes, when your time comes, Attorney Sheila, to Yes, present your Honor. evidence in chief. I understand, Your Honor, but if I may just be allowed also to explain Yes, ma'am. further my concern. My concern is that if this is the new rule moving forward, that it would seem to me that there would be no more period or prior period to be observed in relation to the disclosure of witnesses for the following days or hearing dates, then that would be a concern, not only for the defense, but also for the prosecution when the time comes for the defense to present its witnesses. And so, and also, I recall that at the start of this trial, the court made it clear that, as the presiding officer had said, the parties must disclose
their intended witnesses for the next week at the end of the hearing Yes. scheduled for the week prior. And so, even if I do not want to dispute what the presiding officer had said regarding the TSN or the records about this ruling, but just so parties are guided, may we now ask if the 5-day prior rule will still govern the proceeding moving forward? As a rule, subsequent witnesses for the following week should be announced in open court the Wednesday of the previous week. Okay, So kung sino man po yung mga testigo, sa darating na linggo, Lunes hanggang Martes, Miyerkules, dapat sabihin na sa huling araw ng paglilitis ng linggo bago yung susunod na linggo. Maliban na lang, ulitin ko, kapag may pagkakataon tulad ngayon, na medyo kakaiba naman, para hindi masayang yung oras at panahon ng husgado, kakaintay sa testigong hindi maganda ang karamdaman. So as a rule, counsel, yes, and we will make sure to afford time. And if you cannot, if you need more time, the court will be lenient in order to provide adequate time to prepare and fairness for both parties, not only the counsel for respondent. All right, Your Your Honor, Honor, we please. submit with that clarification. Thank you. Yes, Just for purposes Honorable of Listro? clarity, Your Honor. Yes, Honorable Lisa? Because we acknowledge that we are still adopting and maintaining the 5 days. certain number of days required before the hearing for the succeeding week. But I understand the concern of Attorney Sheila from 5 days. Perhaps we can place it on record to change the 5-day notice rule to 4-day notice rule. That is to be consistent with Wednesday, Your Honor, as the submission of the witnesses for the succeeding week. It's the same, counsel. Wednesday, Monday would be the 5th day, so that's still 5 days. It's not necessarily 5 days prior. Let's stick to what was originally agreed, and by way of exception, as the need arises, we will cross the bridge when we get there and still ensure that both parties will be given adequate time and will be given fair shake Thank to you, Your Honor. prepare Just for the witness. one more point, Your Honor. Yes, Attorney Just to Sheila? avoid any ambiguity, may we also request a disclosure be made via email, Your Honor, so that the disclosure be received by the other party in a timely Via manner. email Thank you. before the trial on Wednesday, because on a Wednesday, we'll hear it anyway. We're Attorney okay Sheila. at the end of the trial day on Wednesday, Your Honor. But we'll hear it anyway in open court. Well, whether they do it in the morning or if they choose to do it after the hearing on Wednesday. And Thank you. one more thing, Honorable Luistro, Chair would like to remind the prosecution to kindly submit the proposed circumstances or stipulation, facts for stipulation and documents for stipulation at least a day before the witness is set to be presented, so that the counsel for respondent will have ample time to review, study it, and hopefully shorten the proceedings by stipulating to it. Same ruling applies to the counsel for respondents when their time comes to present their evidence in chief. We know the instructions, Your Submit, Honor. Your Honor. Thank you. What is the pleasure of Senator Judge Zubiri? Yes, thank you very much, Mr. President. Before we adjourn today's session, I'd just like to ask, broad strokes, the timelines moving forward for the impeachment proceedings, because we're also entering the budget season. As a matter of fact, Monday to Wednesday, nandito na po tayo from 9 to, well, ako kasi majority leader po tayo, so I'm last to leave. So 9 to 8, nandito po ako, kasama na ibang mga kasamahan ko dito. Monday, Tuesday, Wednesday. Thursday is hearing of our committees. And we have only one day to have our committee hearings. And so we just like to be guided accordingly. Once the budget starts being discussed, all departments will be coming here. Thursday, Friday, Saturday siguro, abot tayo ng Saturday. So wala nang pahinga yung mga staff natin. I just want to know from the presiding officer, what is the plan? Are we going to take this all the way up to December? Because Burr months are fast approaching. I think in 2 weeks' time, Jose Marichan will be singing again in all the malls. Kidding aside, we just need to be guided accordingly for our legislative calendar as well, Mr. President, presiding Well, officer. Just broad strokes, maybe from the prosecution. Do we know, are we going to finish this before the December break? Because we want to know if we're going to continue all the way till February on this topic, so that
in the legislative calendar, we can also make adjustments. Meron po tayong legislative calendar that we approve both houses. So at least kami, also, if there's an impeachment calendar, then we can be guided accordingly because the chairman of the Committee on Finance is heavily stressed out. Every time I see him, he doesn't know how we're going to have the hearings all together, Mr. President, Mr. Presiding Officer. Just some queries, administrative queries, so that we can move forward and make both the impeachment calendar and the legislative calendar work for these two proceedings, which is basically the impeachment and legislation, Mr. President. To respond to Senator Judge Zubiri, in broad strokes, the presiding officer is optimistic and hopeful that we will complete these proceedings before the end of the year. Second, we will be having a more specific schedule for the impeachment once our chair of the Committee on Finance comes up with his calendar for the deliberation on the budget. Given that that is the most important piece of legislation that the Senate as a legislative body is supposed to pass, we have to allocate enough time for that to ensure its passage before the end of the year. Giving due consideration to the Bicameral Conference Committee as well as inputs coming from the House of Representatives through the GAB. So once that comes out, Senator Judge Zubiri, we can roughly give you a picture and idea with respect to the timeline and the schedule, and if we will shift, and if we will indeed shift, how and when. Also for the information of the parties. There be no other matters to take up and discuss. Again, tomorrow we shall have your first, the cross-examination of Mr. Ortonio. But before that, the comment of Attorney Ligutan, the ruling of the chair with respect to the August 12 manifestation of Attorney Sheila, and then redirect, recross, and intervention of the senator judges in relation to Mr. Ortonio, and if we still have enough time for the prosecution's next witness. There be no other points to take up. Trial is hereby adjourned until tomorrow, August 26 at 10 a.m. Adjourn na humuli mga kaumbo ang panibagong trial day. Ito po ang ika-18 trial day laban sa pangalawang Pangulo. At ito ho'y nagpapatuloy pa rin ang impeachment trial laban ho sa kanya. Counting recap lamang ho tayo mamaya kasama si Bombo Jello Aganan before tayo mag-exit sa atin pong special coverage mga kabombo. Pero sa 18th trial day, ilang mga new faces ang atin pong nakita sa House Prosecution Panel. Iba po yung tumayo para magsagawa ng direct examination. Si Attorney May Divina Gracia na ang tumayo. First time ho niyang humarap for the panel. At iba rin pong testigo ang inharap ngayon ng House Prosecution Panel. Si Lemuel Ortonio ang dati pong nagsilbi bilang assistant ng Office of the Vice President Chief of Staff. And maliban ho dyan mga kabombo, napahaba yung direct examination ni Attorney Divina Gracia dahil inabot po ito ng halos or 2 oras. Halos 2 oras ang direct examination na isinagawa ko ng House panel. Kaya hindi na po nakahabol ang cross-examination at sa halip ay itutuloy na lamang po ito bukas. So bukas, abangan po ninyo cross-examination ni Attorney Christine Ferrer ng defense kay Lemuel Ortonio. Si Ortonio mga kabombo ay idineklara po earlier bilang hostile witness. Meaning, siya po ay testigo ng House pero siya ho ay considering his background. Sabi nga ni Senator Chis kanina, considering his background and other pertinent na kinauugnayan nitong si Ortonio tulad ng kanyang relationship sa Office of the Vice President, sa kanyang naging trabaho sa Office of the Vice President, kaya ho siya po ay idineklara bilang hostile witness. Siya po ang ikalawang hostile witness sa panig po ng House Prosecution Panel. Kahapon, counting background lamang, natanong po si Attorney Michael Powa kung ipepresenta din po nila si Attorney La Chica kasi iyon yung pinaka-constant na pangalan na nag-appear kahapon, lumabas po kahapon. Pero hindi pa po sinagot ng, hindi po kinumpirma o hindi rin po itinanggi ng defense team kung ipepresenta nila si La Chica.
No? So marami po nag-aabang kasi dun sa pangalan po nila Chika. So sa ngayon so far, ilang beses lamang pong nabanggit yung kanyang pangalan doon sa isang panibagong witness. Same pa rin po na nabanggit yung kanyang pangalan pero ilang beses lamang. Unlike noong panahon o noong araw na tumestigo itong si Gina Acosta. Still, ang isa po sa mga katanungan sa ngayon ay kung ihaharap din kinalaunan itong si Colonel La Chica na siyang nakatanggap ng malaking bulto, milyong-milyong halaga po ng intelligence fund or confidential and intelligence fund ng Office of the Vice President. Si Bombogelo, para sa kanyang wrap up, mga kabombo, bago tayo tuloy mag-exit sa atin pong special coverage. Bombogelo. Momo Genesis, maaga nga natapos itong Day 18 ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte matapos na ipagpaliban ng House Defense Team ni Vice President Sara Duterte ang kanilang cross-examination dito kay hostile witness Lemuel Ortonio na Assistant Chief of Staff ng Office of the Vice President. Pero bago yan, Momo Genesis, balikan muna natin ang mga naging highlights nitong afternoon na pagdinig ng Day 18 ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sinimulan yan, Bombo Genesis, ni Attorney Christine Ferrer ng defense team sa isang manifestation na kung tatalakayin lang naman niya nitong si Attorney May Divina Garcia, itong mga amount sa documents ng OVP ng Office of the Vice President ay sinumite sa Commission on Audit, ay willing naman silang mag-stipulate ng kanilang mga dokumento upang mapabilis itong proceedings. Ngunit nilinaw ni Presiding Officer Escudero, Bombo Genesis, na base sa naging offer ng prosecution sa pagsisimula ng paglilitis kaninang umaga, ay nais nitong patunayan ng mga naunang nag-request itong OVP ng confidential funds bago ang mga naging plano, ang mga pare-parehong halaga sa pinaggastusan nitong confidential funds, at ito ay naigastos lahat at walang naibalik sa gobyerno. Bombo Genesis, ayon kay Escudero, alam niyang hindi ito bubustuhin ng defense na stipulate, kaya tinanong ulit ito si Christine Ferrer at sinang-ayunan nitong si Attorney Christine Ferrer ng depensa. Gayunman, pinaalalahanan ni Escudero si Divina Garcia na maging direct to the point sa pagtatanong at i-establish ng maayos ang kanyang mga punto. Dito, Bombo Genesis, balikan natin. Yes, Bombo Genesis. Oo, i-correct lang natin, Divina Gracia, Attorney Divina Gracia. Divina Gracia, Bombo Genesis. Dito nga, Bombo Genesis, balikan natin ang mga naging highlights ng pagtatanong nitong si Attorney Divina Gracia, Bombo Genesis, kung saan kinumpara niya ang paggamit ng regular na pondo ng Office of the Vice President sa regular naman na ang regular na pondo ng Office of the Vice President at sa confidential funds, Bombo Genesis, kung saan sa kanyang pagtatanong o sa pagtatanong nitong si Presiding Officer Senator Judge Francis Chis Escudero, itinaliwanag ni Ortonio na ang pagbibigay ng OVP ng medical assistance dito sa mga lumalapit sa ahensya ay bumibili sila ng gamot mula dito sa mga partner pharmacy ng ahensya upang ibigay dito sa humihingi ng tulong. Ngunit sa confidential funds aniya, lumabas sa kanina, Bombo Genesis, na ang pagbabayad pala nitong mga confidential operations in the name of medicine, supplies, or food na inilagay doon sa mga acknowledgement receipts, Bombo Genesis, ay direktang ibinibigay pala itong pera doon sa informant at hindi ang ahensya o ang OVP ang bumibili nitong mga supplies, medicine at food. Dahil dito, in-establish nitong si Attorney Divina Gracia na walang dokumento makakapagpatunay o hindi matutukoy kung itong mga perang itong ibinigay dito sa mga informant ng OVP sa kanilang confidential operations ay talagang ibinili itong mga perang ito ng mga gamot, supplies, or sabihin natin nakalagay dito mga pagkain, Bombo Genesis, at binalikan din itong abogado ang mga dokumento at letter ng Office of the Vice President sa paghingi ng confidential funds at ikinumpara ang pagkakakonekta nito. Ipinunto niya na sa letter ng OVP sa Department of Budget and Management sa paghingi ng confidential funds sa last quarter ng 2022, walang nakasaad na for surveillance ang naturang pondo. Ngunit sa Fiscal and Financial Plan na isinumite ng OVP ay may mga lugar na agad na na-identify na paggagamitan ng para sa surveillance itong mga confidential funds, Bombo Genesis. Sinusugan agad yan ng abogado na si Attorney Divina Gracia na
base doon sa mga dokumentong ipinasa rin ng OVP, may 7 na agad na satellite offices ang OVP na projection para dito nga sa ibinigay na o hinihingi na confidential funds dito sa Department of Budget and Management. At ang isa siguro, Bumbo Genesis, sa pinakamalaking highlights o nabunyag dito sa direct examination ng defense ay itong anomalya na sobrang 150,000 sa liquidation ng Office of the Vice President doon sa last quarter ng 2022. Kasi kung matatandaan natin, Bumbo Genesis, 125 million peso ang confidential funds ng Office of the Vice President para sa last quarter ng 2022. Ngunit sa kanilang liquidation, lumabas na lumagpas ito ng 150,000. At binalikan ng abogado ang paliwanag ng OVP kung saan ang unang paliwanag nito ay lumagpas umano ang gastos dahil nagkahalo-halo at ang mga resibo na pinaggamitan o ang mga kinumpute nila ng mga acknowledgement receipts, Bumbo Genesis, at doon na lumabas na sumobra ito ng 150K. Ngunit pagkalipas ng 9 na araw, muling sumulat itong Office of the Vice President upang linawin na ang sobrang 150,000 dito lumabas, Bumbo Genesis, na galing ito mismo sa sariling bulsa nitong si Limuel Ortonio, kung saan hiningi ito ni Colonel Raymond Lachica sa pamamagitan nitong si Gina Acosta na Special Disbursing Officer, at pinunan naman itong si Limuel Ortonio na galing mismo sa kanyang bulsa. At lumabas din dito, Bumbo Genesis, na hindi na ito na-reimburse dito kay Ortonio at wala rin ito sa record ng OVP dahil nga ginamit ito, Bumbo Genesis, sa confidential funds, Bumbo Genesis. So, sa huli, sinubukang i-establish ni Attorney Divina Gracia, Bumbo Genesis, na nagsumite ang OVP ng iba't ibang explanation para sa confidential funds sa 2023 at kinumpirma naman ito ng testigo. Dito tinanong ng abogado na kung iba-iba ba ang explanation ng isinumite ng OVP, nangangahulugan ba itong posibleng nagsisinunghaling o tinawag niya, Bumbo Genesis, na quote-unquote scam na agad namang pinalaga ng depensa at ipinaalis sa record. Kinumpirma rin ng testigo na lahat na nangyari at ginawa na may kaugnayan sa confidential funds ng Office of the Vice President, simula sa paghingi, sa pag-release, sa pag-encash at paggasta, ay alam lahat ni Vice President Duterte. Dahil dito, iginiit ni Attorney Divina Gracia na si Vice President ang arkitekto nitong paggastos ng confidential funds ng OVP at muli pinaalis ito sa record ng depensa dahil isa daw umano itong konklusyon. Samantala, Bumbo Genesis, hiniling naman ng defense team sa impeachment court bago matapos o mag-adjourn ngayong araw na paalalahanan itong prosecution sa paggamit nga nitong mga hindi kaaya-ayang mga words dito sa proceedings. Gayon din itong mga aligasyon at conclusions habang sa proseso ng pagtatanong. Bagay na sinang-ayunan naman ni presiding officer at pinaalalahanan ang prosekusyon na gumamit ng mga akmang phrases at words sa proceedings. Tumayo naman, kaugnay nito, Bumbo Genesis, tumayo naman itong si Senator Judge Alan Peter Cayetano at iginiit na dapat maging maingat ang parehong panig sa paggamit ng mga words dahil kahit sabihin aniya na ipatanggal sa record o kahit sabihin aniya na i-withdrawn itong mga naturang pahayag o phrases, Bumbo Genesis, ay baliwala na rin dahil naka-livestream nga itong proceedings at narinig na ng mga tao. Humingi naman dito ng pasensya ang prosecution, Bumbo Genesis, at nangako na sa susunod na pagdinig ay magbe-behave na umano sila. At bago mag-adjourn naman, Bumbo Genesis, tumayo din itong si Senator Judge Juan Miguel Mig-Subiri para humingi ng update doon sa posibleng pagbabago ng schedule nitong proceedings nga o impeachment trial ni Vice President Sara Duterte dahil ipinunto niya na parating na itong budget hearing para sa panukalang pambansang budget para sa 2027, Bumbo Genesis, at tinatanong niya na kung paaabutin ba daw ito ng prosecution hanggang Desyembre ang ganitong estilo ng proceedings dito sa trial. At tugon naman dito ni presiding officer Escudero ay inaantay niya na lamang umano ang drafting na magiging schedule nitong budget hearing mula naman kay Senate Committee on Finance Chairperson J.V. Ejercito upang mailatag na rin niya kung ano ang magiging proseso o mga pagbabago dito sa schedule ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sa huli, Bumbo Genesis, sinabi ni presiding officer na bukas bago magsimula ang trial ay i-anunsyo na niya
ang naging pagdesisyon dito sa manifestasyon nga ng defense team kaugnay naman doon sa mga issue o pahayag nitong prosecution panel na nakaka-apekto sa merit nitong nagpapatuloy na proceeding. So bukas Bombo Genesis, bibigyan ng pagkakataon itong si Attorney Ligutan na magkaroon naman ng 5 minuto para ipaliwanag ang kanyang side. Bombo Genesis. Okay, sige. Yung abangan lamang natin bukas itong ruling, may parang 3 yata na ruling si Senator Chis Escudero. Yung nababanggit mo yung una kay Ligutan, pero may ilan pang mga nabanggit siya kanina na pinag-aaralan na rin ng Senate Impeachment Court. Kasama na dyan yung posibleng pagbabago doon sa trial days. Pero hindi nabanggit dito kung inaaral na rin ba ng Senate yung panukala ng House panel na dagdagan pa ng trial day. Ito yung hindi niya nabanggit kanina, yung possibly Friday, Bombo Jello, which is yun yung na-convey na rin dati ng House panel, Bombo Jello. Tama ka dyan, Bombo Genesis. Wala pa diyang magiging decision na itong impeachment court. Kasi according nga dito kay Presiding Officer Escudero, ay kailangan pa nilang magkaroon ng consensus itong mga senator judge. Ganoon din ang kailangan na rin pag-usapan din nila ng parehong panig ng prosecution at defense team kasi nga masyado nang mahaba ang kinakain na trial days nitong impeachment trial ni Vice President Sara Duterte na umabot na nga Bombo Genesis ng 93 trial days at kung magdadagdag pa sila dito ay masyado nang aabutin ito hanggang sa next year, Bombo Genesis. Ni Senator Migs kanina, are we going to carry this hanggang December? So ang iniisip din yata ng Senate panel is that aabot itong trial ng hanggang December, So ganun kahaba yung posible nating i-expect dito po sa nagpapatuloy na trial against kay Vice President Sara Duterte. Maraming salamat, Bombo Jello. Hanggang sa susunod na paggagulong muli ng trial, makakasama na ka namin dyan sa may Senate Impeachment Court. Ingat ka dyan. Mula dito sa Senado ng Pilipinas, ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Abangan mamayang alas 6 po ng gabi ang Bombo Network News Evening Edition, mga kabombo. Mas maraming mga balita ang ating po matutunghayan. Balita mula po sa impeachment court, balita sa ating weather o sa lagay po ng ating panahon at iba pang mga uri po ng balita, updated news and information dito po sa Bombo Network News Evening Edition. Alas 6 po yan ng gabi hanggang alas 7 ng gabi. Mula rito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Aadi ka Bombo, ang pira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumoan fuel ang mga sarakyan. Igminti na riton pressure hiton kalidingan sarakyan kada bulan, mahituod nga ang mga underinflated nga mga kaliding nagpapahitaas han rolling resistance nga magkukonsumo naman in 5% ang fuel. Tanggalag hapon ang mga magbugat nga mga gamit sa sarakyan kay kada 25 to 100 kilograms iton extra weight in makakapag increase ito nakukonsumo nga fuel as 0.5% kutob 1%. Ang paggamit ang air conditioning ng mga sarakyan nagkukonsumo in kuryente kutob 20%. Sanglit batasanig hapon nga i-roll down ang mga bintanahan mga sarakyan. Ha mga ayat ha aton kinabuhi, hakada adlaw, in kinahanglan naton nga maghimo hin mga desisyon, makuri nga nakakagupong, pero aadhain mo nakadepende kung patiunan o makakahimo hin sakto nga mga desisyon. Hibarui ang mga consequences kan risgo ha desisyon nga imo himuon, isipa hin maupay. Ayaw pagpadalos-dalos, igkalma ang kalugaringon ngan ayaw pagdesisyon kung sobra ang imo emosyon nga inaabat. Maging positibo ngan mahibaro ha imo mga eksperyensya. Maram ka ba kabombo nga ang sakto nga paggamit hiton speaker ngan video key in makakabulig para maibanan ang konsumo hiton imo kuryente. Adi iton aton kuryente tipid tips. Likayan ang sobrang kakusog iton volume kay ang sobra kahitaas iton volume mas dako liwat ang konsumo iton imo kuryente. Gamiton ha eksakto nga oras sugad kun may da okasyon. Likayan ang adlaw-adlaw nga pagkakranta, parunga o iyang plug and video key or sound system. Kun waray naman ini may nakanta, mas malipayon iton kakranta kung nakatipid kita hiton kuryente. Hindi nga pahinomdom intikang ha Bombo Radio Tacloban.
Protehere an imo pamilya ngan panimalay kontra hasunog. Sunda ang masunod nga mga iwas sunog tips. Pagbulagon ang mga materyales o gamit nga posible pagtikangan hiton spark. Igpahirayo ha mga kabataan ang mga posporo o kandila. Siguraduha nga nakaparong na ang kandila o lamparasan o kumaturog. Likayan ang overload electrical circuits. Kung ikaw in Malacat, siguraduha nga naka-unplug tanan ang mga appliances. Siguraduha gihapon nga may number ka han mga hagrani nga fire station sa iyo lugar. May dakaging papagagian nga kinahanglanon muhin ka istorya, adi ang pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, pilihin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kon okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo ginagian. Planuhin ang oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Maging tinuod nga specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Kabombo, okay lang ang mga aruhin bulig, inlabi na kung may pag-isumpay ha aton mental health. An pangaro man good hinbulig, insyahan nga buruhaton para ha paghihil. Pamati, kay bangin na nimo sangkay, in mayada ng mga pamakiana, or i-share, o di man ngani, mayada naging papagagian ha ira kinabuhi. Para liwat ha may mga ginagian niya na nga mga takna, manage your expectations gihapon. Kay mayada pira nga mga tao, nagkikinahanglan hinsadang nga panahon, para maintindihan kung ano iton imo ginaagian. Tigamni, diri kaluyan pag-arohin suporta. Lugod, ini nagpapakitahin ka maisog nga napag-atimanhan kalugaringon. Ini nga pahinumdom inhatag haiyohan Bombo Radio Tacloban. An household energy saving habits, ha mga urban communities in kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo ha kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip dinhi ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong iton mga suga, pag-regulate han mga home temperature ngan iba pa. Paano mag-fact check? Hibarui ang gintikangan han balita. Suri kung ang source inatikang haleti mga news organization o usang website nga nagpapakalatin mga peke nga mga impormasyon. Kita ako na nagsuratin usang kilalangan matatapuran nga journalist o usa lang nga anonymous nga individual. Paano ini-check? Bil nga ang ngaran han website o media outlet ngan kita kung inibain mayada maupay nga reputasyon ha pagbabalita. Usala ini nga pamaagihan pagpa-fact check. Tutok la din ha Bombo Radio Tacloban para haniba pa nga mga pamaagi. Pagkuryentipid kita mga kabombo, igan plug o hulbuta ha mga saksakan ang mga electrical appliances nga diri naging gagamit. May mga electrical appliances sugad itong television nga nakonsumo lagi hapon itong kuryente. Bisan diri na inigin gagamit. Gintatawag ini nga phantom load para sigurado kita nga diri na good makonsumo itong kuryente. Hatak na nga diri naging gagamit ini nga electrical appliances, igan plug o tanggala ha mga saksakan ini. Ini nga pahinumdom induro tayo han Bombo Radio Tacloban. Mga benepisyo habang inom hiton maligamgam nga tubig, nakakabulig habang iban hiton timba, nakakabulig ha maupay nga pagginhawa, nakakaiban ha menstrual cramps, nakakabulig nga mapugngan nga malagas dayon, nakakabulig nga maging mahusay itong buhok, nakakabulig gihapon ini ha maupay nga sirkulasyon itong dugo, nga nakakabulig ha pagkakamay-ada hinhimsog nga digestive system. Kuryentipid tips sa mga nagamitin cellphone. Una, igan-plug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger, inakonsumo laghihap, inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off itong mga moderno nga smartphone, ang pagbaya hinakasaksak, hinmaiha, nagdudurot in trickle charging, nga nakakapapaso itong gadget nga nakakagkarag hin kuryente. Ini nga pahinumdum induro tayo itong Bombo Radio Tacloban.
May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan kita target ini. Sugan ang pagpapasaring sayop nga impormasyon, pagpo-post ng mga litrato o video nga ikakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin ng digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod nga makaghatag in ebidensya agud nga makabuli kapag report nga maundang na ang panaabuso. Stop cyberbullying! Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo man liwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radyo Tacloban. Ang pagiging maaram hemostatus, insyahan nga step para hiton healthy nga kababuason. Ayaw pagsige nga ang stigma perdihon ka. Kaya ni HIV indiri nagidefine kung hino ka. Pagpatest, Madalila, libre, ngan confidential. Pagpatest na. #End the stigma. Mga dapat hinumdumon kung ikaw magpiprenda ha pawn shop o ha nagpapautang. Makipagtransaksyon ha mga rehistrado nga pawn shop para makasiguro nga diri madadara ang personal nga propiedad nga diri magugulangan ha rate hiton pagpapautang. Importante nga may kasuratan kundi nakabutang ang rate of interest ngan kung saan o dapat bayaran. Magsangkay man o diri mahugot nga ginbabawal ang pag-angkon han mga gamit nga ginprenda kung diri makabayad ang nangutang. Kinahanglan nga igsubat saan gamit o mag-istorya ang mga partido kung igbabaligyan na laini. Aadi pa kabombo, ang pirapahan mga low-cost behaviors naging kakalakipan na agud nga makaiba na pagkonsumuhan enerhiya, pagpaparungan mga sugangan electrical appliances kung nalakatao sa nga lugar hapanimalay o kundiri. Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Basta Radio Bombo! Saan ka man naroroon, mahal ko. Mananatili kang buhay sa aking puso. Ramdam kita sa bawat sandali. Dahil buhay na buhay ka sa himig ng pag-ibig. Himig ng pag-ibig. I need your love, you brighten up my day. Isang himig na maging gabay sa mga taong wagas na nagmamahalan. Duyan ng malabahagharing pag-ibig na hihili sa puso at pakiramdam. Himig ng pag-ibig. Isang dula na kung saan iikot ang iba't ibang kwento na inyong mapapakinggan mula Lunes hanggang Sabado. Sa pluma at direksyon ni Lubimin Aquino dito sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1
and most trusted radio network in the country. Bumbo Radio Philippines. Basta Radio. Bumbo. Ang nakaraan, binato ni Nikki ang bahay nila Aling Asyang sa pagpapaalis ng matanda sa kanya. Sinabi ni Aling Asyang na maraming trabaho si Hana at hindi niya gusto na dalawin ng tumboy ang dalaga dahil parihas silang babae. Pero ang sabi ng tumboy ay hindi titigilan si Hana hanggang hindi niya mapaibig. Sa kabilang dako, parang nawawalan ng pag-asa si Aling Asyang na mapagbago ang anak na isa ring bakla dahil lagi silang nagsasagutan, pero ang sabi ng asawa niya, nagagawin ng lahat na makakaya na magbabago ang pagkatao ng kanilang anak. Hanggang may naisipan ng matanda na gawin para magpakalalaki si Danilo. At ngayon, narito ang karugtong ng isang linggong kasaysayan na pinamagatang Hiwaga ng Pag-ibig. Dito sa ating dula, Himig ng Pag-ibig. I've loved you for a long, long time. Loko naman ang asawa ko. Hindi ako sang-ayon sa gusto niyang gawin. Sunugin raw niya ang mga damit ni Danilo na pambabae para mapilitan na gumamit ng panglalaki. Ay, kung gawin namin yun, sigurado magagalit sa amin si Danilo. Hindi naman yata kailangan yon para magbago lang ang anak namin. Aling Asyang! Aling Asyang! Oh, bakit Hana? Bakit ganyan ang bilis mo na lumapit sa akin? May masama bang balita? Talagang hindi na magbabago ang anak ninyong bakla? Dahil nakita ko may ka-holding hands na lalaki. Ano? Naku, Hana, iha. Mawawala ng aming pag-asa para magbago ang aming anak. Ay, nakatulog si Nikki. Nalasing sa isang buting alak na nag-isa niyang ininom. Talagang sagad ang pagkatumboy ng anak namin. Pero hindi pwede na hindi ko siya mapagbago sa pagkatao niya. Kung hindi siya makipag-asawa, sino pa ang mag-alaga sa kanya pag tumanda? Kaya gawin ko ang lahat na makakaya ko para mapagbago ko ang pagkatao ng anak ko. Ano kaya kung kausapin ko ang boss niya sa pinagtatrabahuan niya? Pabatanggal ko siya para sa lalaki ang trabaho na yun. Baka sakaling pumasok na sales lady sa mall. Mabuti yun. Yan ang gagawin ko. Baka sakali na mapagbago ko lang ang tumboy na anak namin ni Unang. Inay, gutom na ako. Di pa ba kayo nakaluto? Sige, halika na. Kumain ka na kung gutom ka na, ihaw. Inay naman. Please. Iha ang gustong itawag niyo sa akin. Anak, lalaki ka. Tanggapin mo sana yan. Ayan, nagsisimula na naman kayo.
Halina kayo at kakain na tayo. Ay, nakakawalang gana tuloy. Oh, bakit Danilo? Tapos na kaming kumain. Bakit hindi ka pa kumain doon? Hindi na ako kakain. Wala na akong gana. At bakit? Teka nga. Ano ba yung sinabi ng itay mo kanina bago tayo kumain? Iniisip ko nga yung sinabi niya kanina. Ang pagpapaalis sa'yo doon sa parlor na pinapasukan mo ay ipapasok ka doon sa construction. Ha? Ay nako, hindi ko kaya ang ganun na trabaho, inay. At masisira ang kamay ko. Hindi ko gusto na magkakalyo. Pagtiisan mo na, anak. Baka sakaling magustuhan ng itay mo. Ayaw ko, inay. Umamatay akong nakadilat kung sa construction ang pagtrabahuan ko. Lalaki ka, iho. At yun ang dapat sana na pasukan mo, hindi doon sa parlor. Basta, ayoko, inay. Period. Kahit nasaktan pa ako ni itay. Girl, I need you. I need your love. Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio Bombo. Salamat at pinatay mo ang cellphone na kung sana'y nakikinig ka ng music na yon, Hana. Sorry ha, Danilo. Hindi ko alam na ayaw mong pakinggan. Salamat. Kung makikinig ka, yung maririnig mo lang. Dahil kung maririnig ko, ay talagang papatay ako. Ganon? Ngayon, alam ko na. Oh, bakit mo pinatigil? Nakikinig ng kanta si Hana, Danilo. Maganda ang mensahe ng kanta na yon. Nagustuhan ko. Ay, dahil may naaalala ko. Kung maririnig ko ang kantang yon, inay, sumasakit ang dibdib ko. Anong naaalala mo? Naku, iiyak na si Danilo, Aling Asya. Hey, Danilo ka ng Danilo dyan. Tumutulo na ang luha mo, anak. Nako, masisira ang pagkagwapo mo kung iiyak ka. Walang lalaki na umiiyak. Dahil umaalala ko lang na sayang si Ryan. Kung marinig ko ang kanta na yon, inay. Ano? Sino si Ryan? Ang boyfriend ko. Ano? Ay, ang dami mong alam. Ang sabi niya sa akin, ako lang ang mamahalin niya. Pero nang nakakita ng mas maganda sa akin, ipinagpalit niya ako. Buwisit na lalaking yon. Ay, bakla pa ang ipinagpalit niya sa iyo. Hindi. Totoong babae. Ay, nako. Tama lang ang ginawa niya. Nakapag-isip siya na hindi bakla ang dapat niyang mahalin. Yan. Yan ang sinasabi ko sa iyo, iho. Kahit ano ang gawin mo, ay hindi mo matatalo ang tunay na babae. Ouch! Aray ko. Inagdagan niyo ang kirot at hapdi ng nararamdaman ko. Nako. Kailangang magising ka sa katotohanan, iho. Inay. Kung magpakalalaki ka, ang dami dyan na mahahanap mo na mas maganda. Aray ko. Talaga bang hindi kayo makaintindi, inay? Babae ang nararamdaman ko.
Nandito sa puso ko, babae ako. Ewan ko sa iyo. Baka marinig ka na naman ng itay mo. Magagalit na naman. Hindi nyo kasi ako maintindihan. Parang wala kayong pagmamahal sa akin, anak ninyo. Importante ka sa amin, anak ko. Kami ang hindi mo naiintindihan. Inay, Matanda na kami ng itay mo. Gusto namin na makita ka na nasa estado na may sariling pamilya, may asawa at anak. ano? Nakapag-isip na yon na sinabi ni Hana. Lalo na kung napakaganda ang minamahal niya. At isa pa, ano naman ang pakinabang niya sa'yo? Hindi ka naman manganganak. Ano? Aray ko na naman. Totoo ang sinasabi niya ni Aling Asyang, Danilo. Kaya mag-isip-isip ka na. Gumising ka na. Alam ko na magiging masaya ang buhay mo kung babaeng tunay ang nobya mo, hindi lalaki. Saan ba kayo galing, itay? Nanggaling ako doon sa pinagtatrabahoan mo na construction. Ano naman ang sinadya ninyo doon? Kausapin ko sana yung boss mo pero wala, kahit yung foreman, wala rin, absent. Bakit, itay? Ano bang sasabihin ninyo kay boss? Sabihin ko na tanggalin ka na. Ano? Bakit gusto ninyo na tanggalin nila ako sa trabaho ko, itay? Dahil alam ko na mabuti at magaan na trabaho ang papasukan mo. Ano? Pero yun lang, maliit ang sweldo. Pero madali o magaan lang. Kasi naawa ako sa'yo, anak. Ano naman ang trabaho yan, itay? Diesel lady sa mall. Ano? Magtitinda? Gusto ninyo na magsuot ako ng para sa babae at naka-high heels ako? Oo, baka sakali na magbago ang pagkatao mo, anak. Ayaw ko, itay. Kung matatanggal ako sa trabaho ko at sales lady ang gusto ninyo na papasukan ko, mas gusto ko pa ang mag-istambay, itay. Ano? Oo. Kaya kung gusto ninyo na makatulong ako sa inyo, ay huwag ninyong gagawin na patanggal ako sa trabaho ko. Pero anak... Yan lang ang masasabi ko, itay. Hindi ko gusto na pumasok sa trabaho na nakapalda ko. Ay, wala na. Hindi na natin masawata ang anak natin. Hayaan lang natin. Siguro, darating din ang panahon na magbabago. Pero matanda na tayo. Kailan pa siya mag-asawa? Ang ibig bang sabihin ay hindi na natin makita ang pagpapakasal ng magiging apo natin, ganon? Huwag mo nang asahan yan. Buhay niya yan. May isip naman siya. Nasa kanya yan. Kung hindi niya paghandaan ang kinabukasan niya, hindi tayo bumabata. Ano ba naman itong kapalaran natin? Hindi lang tayo ang ganyan. Kahit sina Asyang, problema rin niya ang nag-iisa na anak nila. Nabakla naman. Kung pwede sana, sila na lang ang magligawan. Kung ano-ano ang sinasabi mo. Paano maligawan ang anak natin? Bakla naman yon. Anong alam mo? Hintayin mo na lang kung ano ang mangyayari sa kanya habang buhay pa tayo. At palagay ko, kung ganoon siya, ganoon na talaga. Girl, I need you. I need your love. Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio.
Bombo! Ay, mabuti at dumating ka na, Danilo. Bakit po ba, inay? Kakausapin ka sana ng itay mo. Ay, kung mabibwisit lang ako, wag na. Hindi na, inay. Pagod ako. Ang dami naming customer na maghapon doon sa parlor. Kaya gusto kong magpahinga. Huwag ka na raw pumasok sa trabaho mo bukas. Ano? At bakit po? Dahil ipinasok ka ng itay mo sa construction. Dahil kaibigan niya ang engineer doon sa construction firm. What? Ayun ang sinabi niya. Magsimula ka na raw bukas na magtrabaho sa kanila. Ayaw kong magtrabaho sa construction, inay. Mamamatay akong dilat kung doon ako magtatrabaho. Magagalit ang itay mo kung kukontrahin mo. Inako, kahit patay niya ako, ayaw ko, inay. Ano? Hindi naman pwede na kayo ang masusunod. Hindi naman kayo ang magtatrabaho. Ay, tapusin ko lahat ang labahan ko at aalis na ako bilang katulong dito. Tapusin ko na lahat itong labadang ito. At hahanap na ako ng ibang trabaho. Ay. Ha? Sino yung sumisitsit sa akin? Ha? Uy! Nikki! Ikaw pala? Nico ang pangalan ko. Hindi Nikki. Nikki! Oh, bakit ka pumunta dito? Gagalit na naman si Aling Asyang yan. Para makita ka. At tamang-tama. Umaayon sa akin ang pagkakataon. Wala si Aling Asyang. Ano ngayon? Salamat. At nandito ka sa may gripo. At may pagtatapat ako sa iyo. Pwede ba, Nikki? Tigilan mo na ako? Ulitin kong sabihin sa iyo, ha? Kahit kailan, hindi ako mahuhulog sa tumboy na kagaya mo. Pero hindi ako titigil. Hanggang madama mo sa damdamin mo na mahal mo rin ako. Hindi pwede ang gusto mong mangyari. Babae ka at babae rin ako. Pareho tayong babae. Hindi pwedeng mag-asawa ang parehong babae. Malaking kasalanan yan? Wala akong pakialam sa sinasabi mong kasalanan. Basta ang importante ay mahal na mahal kita. At pakiusap pa na tanggapin mo sana ang pag-ibig kong ito. At ipinapangako ko sa iyo, mamahalin kita ng tunay. At ibibigay ko sa iyo ang lahat ng gusto mo. Mahalin mo lang ako. Sorry, Nikki. Pero wala halos tumindig na balahibo ko sa iyo. At uulitin ko, ha? Ulitin ko na naman. Kung hindi mo maintindihan, matino pa ang isipan ko. At hindi ako magiging baliw na patulan ko ang kagaya mo. O ano, maintindihan mo, Nikki? Mahal na mahal kita, Hana. Uy! Bitiwan mo ako! Huwag mo akong yakapin na ganyan. Bitiwan mo ako! I love you so much, Hana. Ano ka ba? Hindi. Huwag mo ako. Halika na ganyan. Bitiwan mo ko, sabi ko. Bitiwan mo ako. Akin ka ngayon. Tulong! Tulong! Tulungan niya ako! Bitiwan mo si Hana. Bitiwan mo! Aling nga siyang, ay, tatakbo na ako. Bastos na tumboy! Hoy! Bumalik ka dito, Nikki! At magkaliwanagan tayo! Bumalik ka! Ang bastos niya, Aling Asya. Ay, grabe. Walang iyang tumboy na yon. Parang kang gustong samantalahin, iha. Opo nga, Aling Asyang. Mabuti na lang at dumating na kayo. Kung hindi pa kayo nakarating, ewan ko. Hindi ko na alam kung anong gagawin sa akin yung tumboy na yon. Talagang sobrang pagkagusto niya sa iyo, iha. Sabi niya, kung mamahalin ko daw siya, ibibigay daw niya lahat ang gusto ko.
Hindi pwede ang gusto niyang mangyari. At huwag ka sanang magpadala sa mga material na bagay para mahalin mo lang ang tumboy na yon. Ayaw ko naman talaga sa kanya eh. Sige, pupunta tayo kay Kapitan at magreklamo tayo para hindi na niya ulitin. At kailangan na kausapin natin ang mga magulang niya. Aling Asyang, kahit hindi na po. Nandito ka sa piling namin, Hana. Responsibilidad ka namin. At dapat na magreklamo tayo para tumigil na sa kalokohan ng tumboy na yaong. Ano ang sinabi niyo, Inay? Umalis na si Hana dito sa bahay? Oo, dahil takot na siyang tumira dito sa bahay. At bakit naman? Sino naman ang kinakatakutan niya? Hindi ko naman sinasaktan ah. Mabuti naman ang ipinapakita ko sa kanya. Kahit kayo ni Itay. Ay nako, ang tumboy na yon. Ano? Si Nikki ang dahilan? Kaya umalis si Hana? Bakit? Sinamantala nagawan ng masama si Hana nung wala tayo dito ng Itay mo. Ano? Ay, ang sama naman ng Nikki na yon. Dahil sa sobrang pagmamahal niya kay Hana, ang nagtulak sa kanya para gumawa ng hindi dapat. Bruha pala ang tomboy na yon. Pupuntahan ko nga sa bahay nila at sasabunutan ko ang walang hiya. Ang totoo niyan, pumunta na kami kay Kapitan. Tatawagin na lang namin ni Hana para harap-harapan na makausap namin si Nikki. Dapat lang, Inay. Nasasanay na yon. Naghahamon pa. Akala niya, kaya niya lahat. Lumabas na siya ang problema sa barangay. Ang Nikki na yun. Ay. Sino naman ang papatol sa kanya? Kung gano'n na tomboy na nga, bastos pa. Nasaan ba ang anak mo? Bakit yung anak natin? At parang galit ka. Nakakahiya ang ginawa niya. Nakarating pa kay Kapitan. Ano naman yung hawak mong papel? Nanggaling ito kay Kapitan. Kailangan na magpakita si Nikki kay Kapitan at sagutin niya ang ginawa niyang mali. May ginawang mali si Nikki? Oo, nakakahiya. Ano ba yun? Ginawan niya ng masama si Hana na katulong nila Asyang. Ano? Mabuti na lang at dumating si Asyang. Ay paano kung hindi? Baka kung ano na lang ang ginawa ng anak mo sa kanya. Ano? Ay, Diyos ko. Nakakahiya talaga. Girl, I need you. I need your love. Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio Bombo. Ano ang mga susunod na mangyayari? Mga kaibigan, sundan bukas ang karugtong ng isang linggong kasaysayan na pinamagatang Hiwaga ng Pag-ibig. Dito sa ating dula, Himig ng Pag-ibig. Isinulat at sa direksyon ni Lubimin Aquino Sr. Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Handog sa inyo ng number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. And no one can take your place deep within, forever in my heart.
Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio Bombo. Sa dami ng gagawin, mundo'y mamadaliin. Pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo sa sarap ng luto ko. May one pot wonder na lutawid sa saya. Ang sarsaya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to! Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, binabalikan. Pag nandyan ang sarsaya, may sarap at may saya. Saya! Kapit ang sarap, kapit ang saya. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Nikki Mart, Maras Tacloban, Palo Grocery, Palo Leyte. Renonet Variety Store, Palo Leyte. Eileen Paderno Store, Baras, Palo Leyte. Grocery Go Consumer Goods Store, Palo Leyte. Anayad ni Sirakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan ang sobra nga karga agud diri kumusog ang konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga Sirakyan tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly nga maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express ani mo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayi ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving in usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinom dumini, tikang nga Bombo Radio Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabat ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, nga kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabat kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga profesional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-88727. Tigam ni ka Bombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinom duminihan Bombo Radio Tacloban. Padayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong ginkakabarakan nga sakit nga Mpox. Inaada ito na pipira nga mga pahinumdom ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda itong respiratory etiquette, sugad itong pagtao bitong baba ha kada naubo. Siguraduhon nga may damaupay nga airflow ha mga panimalay ngan ha mga indoors. Maghugas gihapon hin mga kamotta gamit Basta Radio Bombo. Alam, mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana ang alak-alak ng pag-ibig ko. Paalam, mahal ko. Hindi. Hindi ka
mamamatay. Hindi! Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Letty Astudillo Aquino. Direksyon at Produksyon Supervision, Letty Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang araw sa inyong lahat, mga masugid naming tagapakinig. Narito ulit kami para magbigay aliw sa inyo. Lubos kaming nagpapasalamat sa lagi niyong pagtangkilik sa lahat ng drama na aming ginagawa dito sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions na inyong napapakinggan sa lahat ng istasyon ng the #1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. At ngayon ating pakinggan ang karugtong ng sulat ni Elmo na ating isinadula dito sa ating tulang Recuerdos de la Vida. At ngayon, pakinggan ninyo ang mga sumunod na kaganapan sa buhay ni Elmo. I have loved you. Ilang araw na lang, Inay. Magtatapos na ako. At salamat, tinawagan ninyo ako. Plano ko talagang tawagan ka, Nika. At magpapadala ako ng pambili ninyo ng handa mo sa iyong pagtatapos, anak. Salamat, Inay. May pera po kayo? May kunti naman. Ang tatay mo, nasaan? Nasa tabi ko, Inay. Nakikinig sa pinag-uusapan natin. Kung ano ang hindi kaya ng tatay mong ibigay, ako ang bahala. Inay, umalis ba kayo dahil may galit kayo kay Itay? Saan talaga kayo nagpunta? Anak, pakinggan mo ako. May sasabihin ako sa iyo. Ipagpatuloy mo ang iyong pag-aaral, ha? Mag-aral ka sa kolehiyo. At ako ang bahala sa lahat ng gastusin mo. Marami ba kayong pera at kaya nyo akong pag-aralin sa kolehiyo? Bakit ayaw nyong sabihin kung nasan kayo? Nika, pwede bang ibigay mo sa akin ang cellphone? Kakausapin ko ang nanay mo. Inay, gusto nyo bang kausapin si Itay? Sige. Ibigay mo sa kanya ang cellphone. Itay, eto na po yung cellphone. Elmo, alam kong maraming gumugulo sa inyong isipan.
Ayoko sanang sabihin mo na sa inyo ito. Ang isang rason kung bakit ako umalis ay iniisip ko ang kinabukasan ni Nika. Lagi mong sinasabing iwan mo kami tuwing nag-aaway tayo. Wala ka bang tiwala sa akin? Huwag ka nang magsalita ng ganyan. Umalis ako na walang galit sa'yo. Parang alam ko. Pero gusto kong manggaling sa'yo mismo. Nasa abroad ka ba? Hindi ka nagkamali dyan. Magtatatlong buwan na ako dito sa Hong Kong. Pagpasensyahan mo na kung kinuha ko ang pera mo na hindi ko pinaalam sa'yo. Alam kong masakit ang damdamin mo sa akin. Naiintindihan ko. Kaya nagawa mong isanla ang mana ni inay. Oo. At alam kong galit din sa akin si inay. Pero darating din ang panahon. Mababawi ko lahat yan. Pinag-usapan naming mabuti ang pagsanla ko dyan. May kaibigan kasi akong nurse sa Australia na nakapangasawa ng Australiano. Siya ang pinagsanlahan ko ng lupa. May pinag-usapan kami tungkol doon. Sasabihin ko rin kay inay. Bakit hindi ka nagpaalam sa akin? Kung yan ang plano mo. Patawarin mo na ako. Kung alam mo lang sana. Ano ang ibig mong sabihin? May iba pang rason. Pagpasensyaan mo na ako. Hindi ko kayo makausap ng matagal. At may ipagbilin ako sa inyo. Hilingin ko, sana, huwag niyong ipaalam sa iba kung nasaan ako. Nandito ako sa abroad. Huwag niyong sasabihin sa iba. Lalo na kay Rafael. Ay. Ngayon lang ako ulit uminom ng alak. Dahil magulo ang isip ko. At bakit hindi nagpaalam sa akin si Melissa sa pagpunta niya sa abroad? At bakit siya lang ang nadesisyon? Pwede naman namin pag-usapan ng bagay na yun. At bakit ayaw niyang ipaalam kay Rafael? Oh, bakit ganyan ang itsura mo, Apo? Parang naiiyak ka. Masaya ako sa sinabi ni inay na magpapadala siya ng gagastusin ko sa aking pagtatapos, Lolo. Nangako din siya na siya ang bahala sa gagastusin ko sa aking pagkukuleyo. Abay, marami palang perang nanay mo, Apo. Parang ayaw pang sabihin ni inay sa amin. Pero napilitan siyang sabihin na nasa Hong Kong siya. Nag-abroad pala ang nanay mo. Masama ang loob ni itay. Iniwan ko siyang umiinom. Kaya naiiyak ako, Lolo. Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio Bombo. Kagabi pa sana kitang gustong makausap, Elmo. Alam mo, naiiyak si Nika na pumunta sa bahay. Iniwan ka daw niyang naglalasing. Ay, hindi ko po napigilan ang damdamin ko, itay. Masakit ang ulo ko. Pero ipinapangako ko, hindi na po mauulit. Masakit ang pakiramdam mo dahil sa asawa mo. Hindi po niyo ako masisisi, itay. Dahil
nagdesisyon siyang mag-isa sa bagay na yun. Siguro, may mabigat na dahilan. Huwag na kayong mag-away, lalo't na sa abroad pa siya. Mabutit nakakausap niyo pa. At alam ko, Itay, may isa pang dahilan kung bakit nag-ibang bansa siya. Pero ayaw niya lang sabihin. Kaya kailangan kong makausap si Rafael. Oh, ilang araw na pala, Elmo, magtatapos na si Nika. Gusto kong dumalo sa kanyang pagtatapos. Magbigay ako ng dagdag sa gagamitin yung handa niya. Kung gusto mo, ibibigay ko na ngayon. Maraming salamat, Rafael. Napakabuti mo. Walang anuman. Ay, oo nga pala. Si Melissa, wala pa bang balita sa kanya? Parang wala siya sa Maynila. Ay, sa totoo lang, Rafael, yan ang dahilan kung bakit ako naparito. Kahit gusto kong tumulong, Elmo, pero may limitasyon din sa aking kakayahan. Ang ibig kong sabihin, kasi naalala ko, naikwento sa akin ni Melissa na madalas mo siyang gayain. Oo, tama. Nakaawa kasi ako sa kanya. At para hindi siya masyadong may stress, kung minsan, niyayaya ko siyang mamasyal. Pwede ko bang tanungin sa'yo, meron ba siyang naikwentong problema tungkol sa lalaki? Wala naman. Nagulat din ako nung nalaman kong nakipag-away si Aling Tinang sa kanyang mga kapitbahay. Dahil nakita nilang asawa mong may kasamang lalaki sa Maynila. Ay, sa totoo lang, Rafael, hanggang ngayon, naguguluhan ako sa bagay na yan. Kung sakali mang totoo yan, bakit? Kaya ba niyang hindi sulatan si Nika? Hindi niya ba namimiss yung anak ninyo? Namimiss niya siguro. Pero baka pinipigilan niya lang ang damdamin niya, Rafael. At mahihiya siya. Siyempre, babae yung anak ninyo. Siya nga pala, Elmo, kung sakaling babalik sa inyo, matatanggap mo ba siya? Oo, Rafael. Kahit para sa anak na lang namin. Kung sakaling malaman ko na sumama siya sa ibang lalaki, at umaasa ako, sa tamang panahon, malalaman ko din ang katotohanan. Ay, nanyayahan ka pala ni Elmo na dumalo sa pagtatapos ni Nika, Rafael. Opo, Aling Tinang. Sayang dahil hindi masaksiyan ni Melissa ang pagtatapos ng anak nila kay Elmo. At kung sakaling babalik man si Melissa sa kanyang mag-ama, kahit bibigyan ko pa siya ng maganda-gandang trabaho sa aking negosyo. Ay, mabuti kang tao, Rafael. Yan ang dahilan kung bakit pinuntahan ko si Elmo, Aling Tinang. Tinanong nga niya ako kung may alam kong ibang lalaking kinakasama ni Melissa. Ano? Oh, parang galit kayo ha? Ay, naiinis ako kay Elmo sa mga ginagawa niya. Huwag niyo sana akong idamay, Aling Tinang. Nakakahiya. Eh, paano hindi ako magagalit? Kung bakit natanong niya ang bagay na yan? Kung yan ang dahilan sa pakikipagsabunutan ko. Kumalma kayo. Hayaan niyo at gagawin ko ang makakaya ko para bumalik lang si Melissa sa inyo. Ha? Pero kung huwag kang mag-alala, problema lang namin yon kay Elmo. Bakit ko pa nga ba sinabi sa inyo, Aling Tinang? Pasensya na po. Ay, wala kang hiya! Inay, sinampal niyo po ako. Nakausap mo na palang asawa mo na nasa ibang bansa. Para sa kinubukasan niyo yon. Kaya bakit tinanong mo pa kay Rafael? Hindi masamang babae ang anak ko. Kung malalaman ito ni Melissa, ano sa tingin mo ang mararamdaman niya, ha?
Inay, hindi niyo po ako naiintindihan. Anong hindi kita naintindihan? Gusto mo bang sampalin kita ulit, ha? Huwag na po. Patawarin niyo po ako, Inay. Wala kang hiya, Elmo. Kung gusto ni Nikang na tumira sa akin, dahil pinapadalhan din naman siya ni Melissa. Kaya pala nanlilisik ang mata ni Tinang nang nakasalubong ko siya. Kinausap ko siya, pero hindi siya sumagot. Kung bakit pa kasi sinabi ni Rafael sa kanyang pinag-usapan ninyo. Hindi ko po alam kung anong tumatakbo sa isipan niyo, Itay. Anong ibig mong sabihin, Elmo? Sa tingin ko po, kahit ipaliwanag ko na maigi kay Inay, hindi niya ako maiintindihan. Kaya po nang sinabi ko sa inyo, Itay, hinala kong may ibang dahilan kung bakit nang ibang bansa si Melissa. Ang masasabi ko lang sa iyo, Elmo, hintayin mo si Melissa. Alam kong magpapaliwanag yon. Bombo Radio Tacloban. Number 1. Basta Radio Bombo. Malapit na ang pagtatapos ko, Inay. Mas masaya sana ako kung dalawa kayo ni Itay nakasama ko sa entablado. Lalo na't may makukuha akong parangal. Kahit gusto kong makasama kayo, Nika, wala akong magagawa. Umiiyak kayo, Inay? Hindi ko alam kung gaano ako nangungulila sa'yo, anak. Gusto kitang yakapin ng mahigpit, kung maaari lang. Ayaw ko sanang malayo sa inyong piling. Pero paano naman kasi? Pati tuloy ako naiiyak din, Inay. Magpakabait ka, ha, Nika? Lagi mong tandaan na mahal kita. Mahal na mahal ko din kayo, Inay. Mas lalo kung pagbubutihin ang pag-aaral ko sa kolehiyo at ihahandog ko ang tagumpay sa inyo. Pinabati kita sa iyong pagtatapos, anak. Maraming salamat, Itay. Mas maganda sana kung nandito rin ang Inay. Pero andyan naman sina Lolo at Lola. Kahit wala ang nanay Bao sa iyong pagtatapos, Nika, alam kong masaya siya. Padadalhan ko siya ng larawan natin, Lola. Si Lolo pala. Magpicture sana tayong lahat. Ay, Apo, nandito ako. Binabati kita. Salamat, Lolo. Magpicture na tayo. Sige, mabuti at may nakausap akong kukuha ng larawan natin. Sige, pumesto na kayo. Sige, pwesto tayo. Mabuti at binisita mo ako, Nika, para may kausap ako. Ito ang hirap ng nag-iisa. Sinabi ko kay Itay na maghahanap ako ng trabaho para may pandagdag ako sa ibibigay nila sa aking pag-aaral sa kolehiyo, Lola. At ano naman ang sabi ng magaling mong ama? Hindi niya ako pinayagan. Kahit si Inay, ayaw din niya. Bakit ka papayagang magtrabaho ng ama mo? Ano sanang trabaho? Magiging katulong ka para manghingi siya sa'yo? Oo nga pala. Ibigay mo nga sa akin ang address ng nanay mo para padalhan ko ng sulat. Sayang, hindi ko nakuha ang cellphone ko, Lola. Tawagan sana natin. Sumama na lang kayo sa bahay. Sa susunod na lang na pupunta ka dito. Kasi tinatamad akong lumabas. Kausapin ko ang nanay mo na kapag magkukulehyo ka, dito ka maninirahan sa akin. Lola? Hindi ko naman problemahin ang pag-aaral mo dahil magpapadala ang nanay mo, di ba?
Para hindi magtampo si Inay Elmo, pumayag ka na lang sa kagustuhan niya. Di bale, may maganda namang epekto kung sakali. Baka kasi iniisip ni Inay na hindi na ako nagtatrabaho dahil nandiyan ka sa abroad at nagbibigay ka ng pera. Sinabi ko na sa'yo, Elmo. Ayaw kong pag-awayan natin ang pagpunta ko dito sa ibang bansa. Melissa, Ipaalala ko ulit sa'yo. Sabihin mo kay Nika na huwag niyang sasabihin kay Rafael na nandito ako sa abroad. o sige, nakabalik na si Nika dito sa sala dahil kumuha siya ng merienda. Narinig niya ang mga sinabi mo. Nandito kasi si Itay sa bahay. Elmo, sa'yo ko na idediretso ang perang ipapadala ko, ha? Bigyan mo na lang ng abasto sina Inay at Nika. Si Rafael. Nakita niya kaya ako na nanggaling sa bangko. Itong hirap, hindi ko siya maiiwasan. Alam mo, nanggaling ka yata sa bangko Kasi nakaalala kamag-anak namin galing sa Hawaii at nagpadala siya ng konting halaga. Uy, ikaw yata ang may magandang buhay siya nga pala, kung hindi ka babalikan ni Melissa, maghanap ka na ng mapapangasawa mo. Hindi, Rafael. Dahil buhay pang asawa ko. Kung hindi na siya nagpaparamdam sa'yo, pwede kang pumila ng kaso kontra sa kanya. Pwede mong sabihin pa rin ang asawa mo. Ha? Ay, nako, mamimiss ko si Nika dahil maniniraan pala siya kay Tinang. Hayaan niyo, Itay. At sasabihin kong bisitahin niya kayo kapag ibinigay niya na ang gastusin mula kay Melissa. Bakit? Nagpadala na ba si Melissa? Kanina pong umaga, Itay. Sa totoo lang, nakita ko ni Rafael. Ba't hanggang ngayon ba hindi pa alam ni Rafael na nasa abroad ang asawa mo? Hindi pa, Itay. Bakit kaya ayaw ni Melissa na malaman ni Rafael na nasa abroad siya? Yan na nga Hindi ko alam. Kung minsan, yan ang pinoproblema ko. Hintayin natin ang in-order kong merienda, ha, Nika? Mamaya, ihatid na kita sa bahay niyo. Siya nga pala, ba't ka naglalakad kanina? Wala kasing tricycle sa tapat ng paaralan, Tito Rafael. Mabutit nakita kita. Maraming bastos dito, lalo pat dalaga ka pa. Salamat, Tito. Alam mo, kamo talaga si Melissa. Tito, tumatawag sa akin si Inay. Bombo Radio Tacloban. Number 1. Basta Radio Bombo. Mga kaibigan, pakinggan bukas ang karugtong ng sulat ni Elmo dito sa ating dula, Recuerdos de la Vida. Ang sulat ni Elmo ay sinaayos sa script ni Delphine Dumayas at sa direksyon Leti Astudillo Aquino. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, inihahandog sa inyo ng number 1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Bombo Radio Tacloban. Number 1. Basta Radio Bombo.
Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. SVS Variety Store, Tacloban City. Joanne Eatery, Gomez Street, Tacloban City. Guri-Guri Store, Sampaguita, Tacloban City. Lady Paper World, Del Pilar, Tacloban City. Hayward Travel Inn and Mini Mart, Paterno Street, Tacloban City. Habot nga ang tensyon na Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyohan lana ngan kuryente. Sanglit, tikangan hapanimalay, paro nga ang suga nga appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya ngan ibani ang paggamit han aircon. Tigamni, ang simple nga pagtitipid yan na, inda ko nga bulig ha masunod nga adlaw. Tipid ha kuryente, bulig ha kabubwason. Aadi naman ka bombo, ang pera nga pwede naton buhato na aton mga kusina ngan paglalaba agud nga makaiba na pagkonsumo han enerhiya. Hakada pagluluto, siguraduha nga maupay ang pagkakatakluban mga lutuan para makaiba na cooking time. Paghahatag hinhalawig nga oras ang mga frozen food nga mag-defrost san ulutuon. Ngan paggamit ang mga microwaves kumpara naman ha mga electric ovens. Kung posible, ha mga rural households na gamit iton air dry o iton simple nga pagpapamaragamit iton sirak hagawasan mga panimalaya. Pero laini ka bombo ha aton energy saving tips nga pwede buhaton ha aton mga tagsa-tagsa panimalaya. Hausa lang click aton mga screen in pwede na makapagtikang hin live videos, mag-post in photos ng status, kalakip na an aton lokasyon. Iniin kapartinahan aton panadlaw-adlaw nga buruhaton nga hausa nga sayop, in pwede na maipagawas an imo personal nga impormasyon. Ngan dako naman ang posibilidad nga magamit ini han may ada maraot nga mga intensyon. Maginmabinan tayo na pag-accept o pagdi-decline han mga friend request. Pwede mo gihapon nag-customize an imo privacy settings. Magin mindful ha imo mga ginpapan shares with gihapon an imo lokasyon o adresa. Ayaw nga ayaw gihapon ig-post ang litratohan imo passport o credit card information. Huna-huna ang an imo ig-post online in magpapabilin nga adaha online hasta hiton kahasta. Iniin pahinumdom at tikang Habombo Radio Tacloban na. Beat the heat sa tag-inita. Aadyan mga dapat buhaton yan ang mapasuan aton panahon. Likayan sirak na binatikang alas 10 iton agang nga alas 4 hiton kulup. Magsulutin manipis ngang komportable nga mga panapton. Magbalon permanente hin tubig agud nga malikayan ang dehydration. Gamitin sun protection o sunblock sugadman kalungan payong. Beat the heat mga kabombo. Ini nga pahinumdumin ha taga-iyuhan Bombo Radio Tacloban. Hapadayon nga pagtikadamo han mga nahihipatik nga mga kaso han dengue ha sinirangan Visayas, inutro na naman nga iginduduso ha publiko ang pagbubuhat han 4 o'clock habit. Stop han nga tanan nga ginbubuhat pag-abot han alas 4 han kulop ngan bumalhin ang pagpokus sa pagkontrol han mga lamok. Look para han posible nga gintataguan han mga lamok sugad han nakatirok nga tubig ha mga balde ngan iba pa. Listen ha mga pinakauri nga bulletins o mga instructions sa tikang naman ha local government units. Padre, pabinyagan ko sana ang anak ko. Ano ang ipangalan mo sa kanya? Tigre po. Ano? Hindi pwede, Doming. Pangalan ng mabagsik na hayop yan. Pwede, Padre. Kung pwede ang leon, edi pwede rin ang tigre. Pwede! Doming, pwede lahat. Doming, pwede lahat. Doming, pwede lahat. Doming! Pwede lahat. Doming, pwede lahat! Isang manunulat, matalino, malalim ang pag-iisip. Pero laging naiidlip. Walang pinagkaiba sa kwago. Iba't iba ang pagkatao. Bida, kontrabida, at mapagmasid. Mga kaibigan, huwag kaligtaang pakinggan ang araw-araw na pakikipagsapalaran ni Doming sa kailaliman ng panaginip. Doming, pwede lahat! Isinulat at sa direksyon ni Leti Astudillo Aquino,
Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! At ngayon, inyong pakinggan ang pakikipagsapalaran ni Doming sa ilalim ng panaginip. Narito ang kwento na ating pinamagatang Pamparami. Dito sa ating dula, Doming, pwede lahat. Nakapagtatakang alaga. Amazing Pets. Pangalang title na aking susulatin ngayon. Iba't ibang klaseng hayop ang alaga ng aking biyanan. Nanggaling pa sa iba't ibang lugar. Pero ano kaya ang magandang highlights dito sa aking susulating kwento? As usual, itong paghikab ko na naman ang makakaistorbo sa aking pagsusulat. Kahit saan ako daroroon, hindi ko talaga maiwasan ang sakit na ito. May tumatawag sa akin. Si Rosa pala. Hello, Rosa! Oo na. Hindi bale. Nandito naman tayo sa Hawaii. Walang ibang makakarinig. Anong sabi mo? Marami akong nalalaman? Tama lang naman. Siya nga pala, ano bang sasabihin mo at napatawag ka? May nakalimutan ka? Sige. I-defrost ko yung karne ng baka. Sige. Bumili ka na ng gulay. Ihahalo natin mamaya pagdating mo. Masarap yan. Oo, masarap humigop ng sabaw. Para alam mo na, pampalakas. Si Rosa naman, hindi ka na mabiro. Sige na. Sige, babay na. Lahat ng gawain dito sa bahay nila Uncle George. Si Rosa na ang gumagawa. Buti na lang at nandito ako nakasama niya. Ano ba ito? Inaantok ako. Sino yung nakamotor na galing dito sa tapat ng bahay? Quad. Doktor yun ng mga hayop. Siguro tiningnan niya yung alaga nilang aso na nanliligaw kay Rambutan. Yung makapal ang balahibo na nanghihina daw kasi. Ganun ba? Naku, baka mahawa si Rambutan. Kaya nga, ikinulong ko muna. Baka mahawa siya. Mabuti kung ganon. Ay, naku, mahirap na.
Mabuti naman kung kinulong mo. Kawawa si Rambutan kapag magkasakit din. Oo Ano kaya ang sakit ng aso nila? Nakita ko lang kahapon. Napakasigla. Ngayon may sakit pala. Baka hindi nakayanan ang init ng panahon. Alam mo naman na. Oo nga Ang init talaga ng panahon. Summer na talaga. Tignan mong mabuti si Rambutan. Huwag mo siyang palabasin para hindi mahawa dyan sa aso nila sa kabila. Oo na. Hindi makakalabas yun. Ikinulong ko nga Sigurado ka ba na aso ang kanyang tinignan? Oo naman. Ano pa nga ba? Ay nako, Supeng. Magmanman ka nga. Ano ang mamanmanan ko? Baka dahilan lang yon na may sakit yung aso nila. Pero ang totoo niyan, sumisilip dito sa bahay at tinitignan si Rosa kung dumating na galing sa paaralan. Hindi naman siguro kung ano-anong naisip. Talagang napaka-negative mo. At kung hindi si Rosa man, malamang yung pamangkin mo na kasama natin dito sa bahay ang sinisilip niya. Ikaw talaga. Napakadumi ng isip po. Veterinaryo yun. Tiningnan niya nga yung aso sa kabila. Isa pa, magalang naman kapag magsalita. Ay, siyempre magalang. Kasi nga may gusto yung tao. Sa bagay, may punto ka nga dyan, Gusting. Minsan kasi, may napansin ako sa kanya. Ano naman ang napansin mo? Parang may gusto siya kay Rosa. At si Rosa ganun din sa kanya. Sinabi ko na nga hindi ako nagkamali. Sa bagay, walang masama. Karapatan din ni Rosa ang magmahal at mahalin. Hindi ba? Talaga, dalaga na ang ating anak. Bakit? Gusto mong tumandang dalaga? Ha? At isa pa, hindi pa naman tayo sigurado kung si Rosa nga ang sinisilip o yung pamangkin ko. Ay, oo nga Sa bagay, alam mo, gusto kong mapalapit sa kanya. Kausapin natin. Para siya na lang ang titingin sa mga alaga natin doon sa farm. Tingnan mo yan. Ikaw pala ang may gusto sa kanya. Kaya nga, kailangan na makapunta na tayo sa farm. Kasi magbabakasyon yung caretaker ng mga alaga natin. Siya muna ang magbabantay. Bombo Radio Tacloban. Number 1. Basta Radio Bombo. Kayo si Chairman Gusting dito sa Barangay Hingalo, Angel? Oo nga, ako nga. Huwag kang magmaang-maangan. Hindi mo ako kilala. Pero bakit mo natanaw? Ano kasi? Ako si Doming. Ahente ako ng gamot at bitamina ng mga hayop. Ganon ba? May tinda akong bitamina para tumakaw kumain at bumilis tumaba ang mga alaga niyong mga hayop. Ha? At hindi lang yan. Hindi lang yan ang nagagawa ng aking mga paninda. Masipag pang magparami ang mga alaga niyong mga hayop. Ganon ba? Opo, Uncle. Wow. Ay, siya nga pala. May nakapagsabi sa akin. Gusto niyo daw akong makausap. At ito ay may kinalaman sa pag-aalaga ng mga hayop. Oo. Nag-uusap na tayo, hindi ba? Pero para lang ba sa mga hayop ang binibinta mo? Wala bang para sa tao? Gusto nyo rin ng bitaminang pamparami? Biro lang. O sige, Uncle. May mga sample kami. Para sa isang linggo, kung kukuha kayo,
Bibigyan ko kayo ng sample. Baka naman mahal yan. Hindi, Uncle. Affordable price ito. Abot kayang halaga. Sige, sige nga. Subukan ko ang paninda mo. Uncle, nanganak na ba si Guti? Ah? Ay, hindi pa. Ay, bakit, Susi? Gustong-gusto ko makita ang anak niya. Yung imported na kambing. Ah. Ay, oo nga pala. Susi pamangkin, si Duming. Ahinti ng bitamina ng mga hayop. Ah, ganun po ba? Hello, Susi, kapatid. Pinsan mo ba si Rosa? Oo. Sige, Uncle. Puntahan ko muna si Auntie Sopeng. Sige. May maganda palang pinsan si Rosa. Pero pareho pala silang maganda ni Rosa, Uncle. Oo. Anak ng kapatid ni Sopeng, si Susi. Nagbakasyon dito sa amin para may kasama kami. Gaya ng anak naming si Rosa, marami ring nanliligaw sa kanya. Pero wala akong magugustuhan sa kanila. Lalo na doon sa mga manliligaw ni Rosa. Ayaw ko sa kanila. Ganun ba, Uncle? Oo. Kaya ngayon pa lang sabihin ko na sa'yo, ako ang pipili kung sinong manliligaw sa aming anak. Hindi basta lalaki ang gusto kong mamanugangin. Uncle? Maganda yung tindang bitamina ni Duming na yon. Yang turo na kambing ko na galing pa sa Batangas. Masipag siya ngayon. Hindi gaya ng dati. At parang laging pagod ngayon. Ha? Kahit 5 na ang kanyang nakakabisa sa isang araw, pwede pa rin. Totoong sinabi ni Duming. Matakaw nga ang mga alaga ko ngayon. Kahit yung kabayo na binili ko kay Congressman Caballero, masipag din siya. Ay, mabilis kong maparami ang mga alaga ko kung ganito lang. Dahil masipag mga bisa ang mga kalalakihan kong alaga. Isusunod kong titignan yung mga baboy naman. Baka matakaw na rin kumain yung dalawa ko na sanang lilitsunin. Ano yung sinabi mong problema mo, Susi? Si Uncle Gusting, Auntie. Oh, bakit? Anong problema mo sa kanya? Ayaw niya kay Turko na nanliligaw sa akin. Ano? Paano yan, Auntie? Baka hindi na ako makapag-asawa kapag pinalampas ko pa si Turko. Sinagot mo na ba? Opo. Walang problema dyan. Nasa hustong edad naman na kayo. Hindi ka pwedeng pigilan na uncle mo. At sa anong dahilan at siya ang mamili ng mapapangasawa mo? Hayaan mo, kausapin ko siya. Ayaw kong sumakit ang loob ni uncle sa akin. Baka may masabi kung hindi ko susundin ang gusto niyang mangyari, Auntie. Kasi po, yung nagpaanak ng baboy ang gusto niya para sa akin. Mabuti daw yun. Kasi 10 baboy na malalaki ang kanyang pinapakain. Ganon ba? Opo. Kaya nagugulahan ako, Auntie. Hindi ko alam ang aking gagawin. Sigurado ako na ganito din ang mararamdaman ng pinsang kong si Rosa kung si uncle mismo ang pipili na manligaw sa kanya. Ay sigurado yan. Baka iiyak pa yun Pero hayaan mo. Kakausapin ko si Uncle Gusting mo tungkol sa bagay na yan.
Bombo Radio Tacloban. Number 1. Basta Radio Bombo. Ay naku, talagang effective yung binigay mo sa akin na bitamina, Doming. Masipag yung turo ko. At lahat ng mga lalaking alaga ko ay sobra ang kanilang pagka-agresibo. Mabilis na dumami ang mga alaga ko dito sa farm. Talagang kakaiba yun, Uncle. Kaya dadagdagan ko ang aking order. O sige, sabihin nyo kung ilan ang orderin nyo. Dadalhin ko kaagad dito. Ah! Si Susi yun sumisigaw. Hinahabol siya ng toro. Bakit kaya? Ay, Susi! Umakyat ka dyan sa puno ng langka! Tutulungan ko si Susi, Uncle. Ay, walang iya. Anong nangyari sa malaking kambing na yun? Ay, Dumeng! Ay, ibig bang sabihin? Kaya hinabol ng toro si Susi ay naku, ano ba yan? Kahit tao, ang tingin niya ay kagaya niyang hayop. Naku, patay! Uncle. Bakit? Parang napakabigat yung problema mo. Hindi naman, Uncle. Ano kasi? Ano nga? Sabihin mo na. Nagustuhan nyo yung bitamina na tinda ko. Kasi epektibo nga. Mabilis magparami ng alaga nyong hayop. Dumami sila. Pero ayaw nyo ba sa akin para sa inyong anak na si Rosa? Tika. Baka ang pinoproblema mo ngayon ay ang alaga ko dito sa farm na napakabilis magparami at tinihiyan tulad mo sa iyong sarili para maligawan si Rosa. Aminin ko, umiibig ako sa anak nyo, Uncle. Kaya lang nalulungkot ang pamangkin nyo na si Susi. Kawawa naman. Bakit? Nalulungkot dahil ayaw niya doon sa nang liligaw sa kanya. Ay, nobyo na yata niya. Hanggat nandito sa amin ang pamangkin ni Supeng, ako ang masusunod. Alam niyo, Uncle, nalulungkot ako para sa pamangkin niyo. May boyfriend na pala siya pero ayaw niyo naman pala sa kanya. Sinong nagsabi? Siya mismo. Kinausap niya ako. Tulungan ko daw siya na kumbinsihin kayo para pumayag na kayong makasal silang dalawa ng kanyang nobyo. Ano? Natatakot ako, auntie, uncle, kaya uwi na lang po ako sa amin. Ano? Kanino ka natatakot? Ayoko nang pakainin yung alaga niyong kabayo, manok, pabo at turo. At bakit naman? Paano naman kasi, uncle? Yung tandang, akala niya ako isang inahin. Ano? Opo, yung barakon din, kanina ay nahabol ako. Mali. Masama. Ay, masama yung tinda ni Doming na bitamina. Sige, Susi. Kung gusto mo nang umuwi, pumayag na ako. Mahirap na. At isa pa, ayaw ni uncle mo yung nanliligaw sa iyo. At ngayon, yung alaga dito sa farm ay mali talaga. Kaya, sige. Mas mabuti kung umuwi ka na lang sa inyo. Sige. Kung yan ang gusto mo, ibibigay ko na ang sahod mo. Kaya, mahirap na. Baka magkasala pa ako. Walang hiya talaga mga alaga natin, Supeng.
Pati yung mga babae, agresibo na rin. Sila na ang nanghahabol sa mga lalaking alaga natin. Ano? Ay, malakas ang bitamina na yun kung ganun. O ano, mag-order ka pa ba? Oo, gusto kong dumami sila para marami din ang ibibinta. Pero, Gusteng, paano kaya ito? Lahat ba ng mga alaga natin ay agresibo? Oo. Alam mo yung mga medyo bata-bata pang mga baka at kalabaw? Kahit ako, hinahabol nila. Walang iya. Yung mga nag-aalaga, hindi na rin sila tumitigil sa pagpapakain at pagpapainom. Ano? Paano na yan? Sobra sa katakawan. At magaling silang magparami. Ay, mga walang iya. Kawawa ako sa katatakbo. Ay, napagkamalan nila ako. Ano? Ako na ang inutusan ni Dr. Domeng na nag-deliver ng mga order niyong bitamina, ng mga alaga niyong hayop. Akala ko hindi nyo na-deliver dito. Nadali lang. Diba ang gusto nyo, tumakaw at maging agresibo ang mga alaga nyo? Oo, sobrang takaw nga nila ngayon. Yung mga tupa, hinahabol yung mga tandang. Yan ang epekto ng bitamina, Chairman. Ganon ba? Ayan nyo yan. Mabilis dumami ang mga alaga nyo. Gusto ko, kaya lang, daig nila ang adik. Adik na talaga sila. Yan talagang epekto ng binili nyong gamot. Kahit mahal, mabisa naman. Marami na rin kaming nasusuplayan. Ganun ba? Kaya hindi nawawalan ng tinda ng karne ng baka at baboy. Lahat ng klaseng pwedeng ikabubuhay ng tao, nasa palengke na. Madali tayong yumaman nito Totoo yan, German. Ngayon, hindi nyo tatanungin kung nasaan si Dr. Domeng? Kung bakit ako ang nagdala ng order nyo? Oo nga no. Nasaan siya? Dati-rati araw-araw siyang nandito. Bakit ngayon wala? Kasama ang anak nyong si Rosa. Hindi na daw kayo makakatanggi na siyang mamanulgangin nyo. Dahil may nangyari na daw, Chairman. Ano? Magparami ng tao. Anong klaseng panaginip yun? Pamparami? Kung ano-ano na lang ang napapanaginipan ko. Bombo Radio Tacloban. Number 1. Basta Radio Bombo. Diyan nagtatapos ang isa pang kwento dito sa ating dula. Doming, pwede lahat. Inihahandog sa inyo ang number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Tacloban. Number 1. Basta Radio Bombo. Aadi ka bombo, ang pira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumoan fuel ang mga sarakyan na. Igminti nariton pressure iton. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. General Merchandise San Jose, Tacloban City. Emerald Grocery Store, San Jose, Tacloban City. Daily Grace Mini Mart, San Jose, Tacloban City. Winsil Mini Mart, Marisbaras, Tacloban City.
Top Commercial, Gomez Street, Tacloban City. Sam's Trading, Salazar, Tacloban City. Aadi ka bombong ang pira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumoan fuel ang mga sarakyan. Igmin tinariton pressure hiton kalidingan sarakyan kada bulan mahituod nga ang mga underinflated nga mga kaliding nagpapahitaas han rolling resistance nga magkukonsumo naman hin 5% ang fuel. Tanggalag hapon ang mga magbugat nga mga gamit sa sarakyan kay kada 25 to 100 kilograms iton extra weight in makakapag-increase ito nakukonsumo nga fuel as 0.5% kutob 1%. Ang paggamit ang air conditioning nga mga sarakyan nagkukonsumo hin kuryente kutob 20%. Sanglit batasanig hapon nga i-roll down ang mga bintana han mga sarakyan. Ha mga ayat ha aton kinabuhi hakada adlaw in kinahanglan naton nga maghimo hin mga desisyon makuri nga nakakagupong pero aadhain mo nakadepende kung patiunan o makakahimo hin sakto nga mga desisyon. Hibaroi ang mga consequences kan risgo ha desisyon nga imo himuon isipa hin maupay. Ayaw pagpadalos-dalos igkalma ang kalugaringon ngan ayaw pagdesisyon kung sobra ang imo emosyon nga inaabat. Maging positibo ngan mahibaro ha imo mga eksperyensya. Maram ka ba kabombo nga ang sakto nga paggamit hiton speaker ngan video kay in makakabulig para maibanan ang konsumo hiton imo kuryente. Adi iton aton kuryente pid tips. Likayan ang sobrang kakusog iton volume kay ang sobra kahitaas iton volume mas dako liwat ang konsumo hiton imo kuryente. Gamiton ha eksakto nga oras sugad kun may da okasyon. Likayan ang adlaw-adlaw nga pagkakranta, parunga o iyang plug an video key or sound system. Kung waray naman ini may nakanta, mas malipayon iton kakranta kung nakatipid kita hiton kuryente. Hindi nga pahinumdom intikang Habombo Radio Tacloban. Protehere an imo pamilya ngan panimalay kontra hasunog. Sunda ang masunod nga mga iwas sunog tips. Pagbulagon ang mga materyales o gamit nga posible pagtikangan hiton spark. Igpahirayo ha mga kabataan ang mga posporo o kandila. Siguraduhan nga nakaparong na ang kandila o lampara san o kumaturog. Likayan ang overload electrical circuits. Kung ikaw in Malacat, siguraduhan nga naka-unplug tanan ang mga appliances. Siguraduhan gihapon nga may number ka han mga hagrani nga fire station sa iyo lugar. May dakaging papagagian nga kinanglanon mo hin ka istorya. Adi ang pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, piliin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kon okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo ginagian. Planuhin oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Maging tinuod gan specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Kabombo, okay lang ang mga aruhin bulig inlabi na kung may pag-isumpay ha aton mental health. An pangaro man good hinbulig insyahan nga buruhaton para ha paghihil. Pamati kay bangin na nimo sangkay in mayada na mga pamakiana or i-share o di man ngani mayada na ginpapagagian ha ira kinabuhi. Para liwat ha may mga ginagian niya na nga mga takna, manage your expectations gihapon. Kay mayada pira nga mga tao ay nagkikinahanglan hinsadang nga panahon para maintindihan kung ano iton imo ginaagian. Tigamni, diri kaluyan pag-arohin suporta. Lugod, ini nagpapakitahin kamaisog nga napag-atimanhan kalugaringon. Ini nga pahinumdom inhatag haiyohan Bombo Radio Tacloban. Ang household energy saving habits, ha mga urban communities in kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip dinhi ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong iton mga suga, pag-regulate han mga home temperature ngan iba pa.
Paano mag-fact check? Hibarui ang gintikangan han balita. Surii kung ang source inatikang haleti mga news organization o usang website nga nagpapakalatin mga peke nga mga impormasyon. Kita ako na nagsurat inusang kilalangan matatapuran nga journalist o usa lang nga anonymous nga individual. Paano ini-check? Bil nga ang ngaran han website o media outlet ngan kita kung inibain maya da maupay nga reputasyon ha pagbabalita. Usala ini nga pamaagihan pagpa-fact check. Tutok la din ha Bombo Radio Tacloban para haniba pa nga mga pamaagi. Pagkuryentipid kita mga kabombo, igan plug o hulbuta ha mga saksakan ang mga electrical appliances nga diri naging gagamit. May mga electrical appliances sugad itong television nga nakonsumo lagi hapon itong kuryente. Bisan diri na inigin gagamit. Gintatawag ini nga phantom load para sigurado kita nga diri na good makonsumo itong kuryente. Hatak na nga diri naging gagamit ini nga electrical appliances, igan plug o tanggala ha mga saksakan ini. Ini nga pahinumdom induro tayo han Bombo Radio Tacloban. Mga benepisyo habang inom hiton maligamgam nga tubig, nakakabulig habang iban hiton timba, nakakabulig ha maupay nga pagginhawa, nakakaiban ha menstrual cramps, nakakabulig nga mapugngan nga malagas dayon, nakakabulig nga maging mahusay itong buhok, nakakabulig gihapon ini ha maupay nga sirkulasyon hitong dugo, nga nakakabulig ha pagkakamay-ada hinhimsog nga digestive system. Aadi ka bombo, ang pira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumo ang fuel ang mga sarakyan. Igminti na riton pressure hiton kalidingan sarakyan kada bulan, mahituod nga ang mga underinflated nga mga kaliding nagpapahitaas han rolling resistance nga magkukonsumo naman hin 5% ang fuel. Tanggalag hapon ang mga magbugat nga mga gamit sa sarakyan kay kada 25 to 100 kilograms iton extra weight in makakapag-increase ito nakukonsumo nga fuel as 0.5% kutob 1%. Ang paggamit ang air conditioning nga mga sarakyan nagkukonsumo hin kuryente kutob 20%. Sanglit batasanig hapon nga i-roll down ang mga bintana han mga sarakyan. Ha mga ayat ha aton kinabuhi hakada adlaw in kinahanglan naton nga maghimo hin mga desisyon makuri nga nakakagupong pero aadhain mo nakadepende kung patiunan o makakahimo hin sakto nga mga desisyon. Hibarui ang mga consequences kan risgo ha desisyon nga imo himuon. Isipa hin maupay. Ayaw pagpadalos-dalos. Igkalma ang kalugaringon ngan ayaw pagdesisyon kung sobra ang imo emosyon nga inaabat. Maging positibo ngan mahibaro ha imo mga eksperyensya. Maram ka ba kabombo nga ang sakto nga paggamit hiton speaker ngan video kay in makakabulig para maibanan ang konsumo hiton imo kuryente. Adi iton aton kuryentipid tips. Likayan ang sobrang kakusog hiton volume kay ang sobra kahitaas iton volume mas dako liwat ang konsumo hiton imo kuryente. Gamiton ha eksakto nga oras sugad kun may da okasyon. Likayan ang adlaw-adlaw nga pagkakranta, parunga o iyang plug an video kay or sound system. Kun waray naman ini may nakanta, mas malipayon iton kakranta kung nakatipid kita hiton kuryente. Hindi nga pahinumdom intikang ha Bombo Radio Tacloban. Protehere an imo pamilya ngan panimalay kontra hasunog. Sunda ang masunod nga mga iwas sunog tips. Pagbulagon ang mga materyales o gamit nga posible pagtikangan hiton spark. Igpahirayo ha mga kabataan ang mga posporo o kandila. Siguraduha nga nakaparong na ang kandila o lampara san o kumaturog. Likayan ang overload electrical circuits. Kung ikaw in Malakat, siguraduha nga naka-unplug tanan ang mga appliances. Siguraduha gihapon nga may number ka han mga hagrani nga fire station sa iyo lugar. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adi ang pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, piliin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kon okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo maginagian. Planuhin oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Maging tinuod nga specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag ha iyo han Bombo Radio Tacloban.
Kabombo, okay lang ang mga aruhin bulig in labi na kung may pagisumpay haaton mental health. An pangaro man good hin bulig in siyahan nga buruhaton para ha paghihil. Pamati kay bangin na nimo sangkay in mayada ng mga pamakiana or i-share o di man ngani mayada naging papagagian ha ira kinabuhi. Para liwat ha may mga ginaagian yan nga mga takna, manage your expectations gihapon. Kay mayada pira nga mga tao ay nagkikinahanglan hinsadang nga panahon para maintindihan kung ano iton imo ginaagian. Tigamni, diri kaluyan pag-aruhin suporta. Lugod, ini nagpapakitahin ka maisog nga napag-atimanhan kalugaringon. Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 41 minutos, ito na kalabayan, alas 4. Moping nga kulo pa sinarangan Visayas sa syudad itong Tacloban, madang tayo pa ni Malay ang Bombo News and Views afternoon edition na Martes kitang adlaw, Agosto 25, tuig 2026. Kami niyo maging tagapagapasamuag. Ako'y Bombo Kyle Luto. Yan ako naman ni Bombo Sheila Ansho. Ganyan na para hito na aton mga laray uluhan, na para hito na aton top story of the day. Inquiry hito na FP kan Colonel Lachica, ginatapos na. Aton mga balita lokal sa Sarmiento, ginkwestiyonan paggastos ang 60.12 million pesos nga pondo ang OVP. Nga nitong sugod Southern Leyte, Mayor, ginsigurado naman nga ginpapakusog ang seguridad hitong mga eskwelahan ay kanithan school shooting threats. Ngan samtang content creator, suportadong responsable nga paggamit ng social media. Ato naman balita kauluhan, OVP Assistant Chief of Staff Limuel Ortonio, umatubang kung ikaduha naman nga hostile witness. Aton balita international, US naglata ng economic asphyxiation ha Iran lakip ang bago nga sanctions. Ato naman na balita espesyal, Lolo ha India nakakarawatin Guinness World Record tungod naman ito niya koleksyon hin radyo. Aton business news late session buying naging rason para sumakan Philippine Stock Exchange Index. Nga na ato na balita pa ugnat ito nagkusog Alex Iyala sumaka na ika-18 na nga pwesto itong WTA rankings. Aton entertainment news ninyo mulak nahidabe aksidente mahuman ginaaligar makaidlip samtang nagdadrive. Ganyan na para hiton aton mga katukiban, na para hiton aton top story of the day, ginatapos na hiton Armed Forces of the Philippines o AFP ang kalugaringon hini nga inquiry kan Colonel Raymond Dante Lachica nga nagpapabilin nga aada ilarom hiton attach an assigned status sa Philippine Army tikang gidan Oktubre hanto ig 2025. Sumala ka na AFP spokesperson Colonel Francila Padilla, ginapapaubayan nahan militar jurisdiksyon han mga kaukulan nga ahensyahan gobyerno, partikular na ito ng Office of the Ombudsman, ang investigasyon ay kontra kan Lachica matungod ha kontrobersyahan confidential funds han Office of the Vice President. Kasunod hiniya, ginsigurado ito na AFP nga tutugutan ni Rahel Lachica nga umatubang nga tumambong ha impeachment sa trial ni VP Sara Duterte kung magpagawas hinsog pena ang Senate Impeachment Court. Ginatagan doon pa ni Padilla nga ginirespetohan militar ang proseso nga naging pahayag nga gintutugutan nira ang konstitusyonal bodies nga himo naman iton ira trabaho. Haton siya nga balita lokal, kinkwestiyon ni Anay Summer 1st District Representative Edgar Mary Sarmiento ang paggamit ng 6.12 million pesos nga pondo ang Office of the Vice President. Labi na ang pahayag ni Special Disbursing Officer Gina Acosta impeachment trial. Sumalakan Sarmiento nakakainsulto para publiko ang pamaagyan paggasto na sabi nga pundo nga iyagin pahayag kinko konsiderar han OVP nga kalugaringon nira nga kwarta. Iyagin doon nga diri lain ni nahihidabe intelligence ng confidential fund sa Davao kundi pati ang paggamit ng 6.12 million pesos nga iyagin kikita ginhatag ganging gasto diri nga klaro. Ginpayag ni Sarmiento nga mas nababarakan iya pagkita nga hinay-hinay nga gingasto ang kwarta nga may mga report nga ginhimo nga para iya diri igo o sulod ang impormasyon. Para iya kinahanglan maging klaro ang pagdumarahan pondohan gobyerno tungod kay kwarta niyan publiko nga kinahanglan may da pananagutan. Iya liwat ginkumparaan mga nauna nga bag-o nga pahayag ni Acosta mahitungod ang paghatagan kwarta kan Colonel Lachica hasya niya nga pahayag House of Representatives di dan November
25 de 2024, iya ginpahayag nga nagsugo iya ginhatag niya ang kwarta kalatsika nga amo mismo ang Vice President. Pero impeachment trial nga dahan nakalabay nga adlaw, iya ginpahayag nga direkta na niya ginhatag ang kwarta kan latsika tungod kay natapod hiya. Para kan Sarmiento nagbago ang pahayag ni Acosta nga na ginaharayo na niya ang ngaran ng Vice President. Iya gin question pa utro-utro nga pagbato ni Acosta paghapakian na impeachment trial nga para iya may dalagin susunod nga baton. Ginpabugatan ni Sarmiento nga kinahanglan maging klaro nga consistent ang testimonya base masabdanan publiko kundi entikang kun unangainan na sabi nga pondo. Nasisinakit, nakakainsulto, Binalik-balik pa natanang tempo, pa hindi tapos po, ginkaragan na ang 612 lunis nga kwarta. Diri lang nga kwarta, iungay pa naton ang mga kwarta sa intelligence and confidential fund sa Davao. Nadiri ko na iungay, pero kung kikitao niyo, kung mauman lang ni ngayon si aton special disbursement officer nga si Gina Acosta, makikita gunin mo nga baga Alright, good. Basta bagay ginhimo lang nga baga sa ira ka lugaringon nga kwarta. Ang naging pahayag ni Office of the Vice President, anay Samar 1st District Representative Edgar Mary Sarmiento. Halay naman nga balita lokal, agin pasigurado naman ni Sugod Southern Leyte Mayor Shifford Linutan, agin papakusoghan lokal nga pangamhanan ang seguridad ng mga eskwelahan. Habong to, kanititon sunod-sunod nga mga school shooting threats nga nahipati kapipira nga mga eskwelahan sa Leyte. Sumalakantan, may adlaw-adlaw nga pagmonitor ang mga bagan mga estudyante. Base malikayan nga makasulod ha eskwelahan ang mga armas o iba pa nga butang nga posible maging peligro. Ginapahayag niya nga diri niya karuyag pa nga mahitabo ha sugod ang mga insidente nga manahitabo ha iba nga mga eskwelahan. Sanglita ginihimo ni raan nga tanan nga paagi agud nga waray makalusot nga magdadarahin armas ha sulod iton eskwelahan. Dugang pa iton mayor, importante liwat nga ripasuhon ang mga balaod ng mga pulisiya may kalabutan itong seguridad ng mga eskwelahan. Ginagat niya ang mga kag-anak nga mas maging binantayon ira mga anak nga regular nga usisahon itong mga gamit nga ira gindadara eskwelahan. Kinahanglan liwat sumalaiya nga maedukar ang mga estudyante labi na ang mga out of school youth mahitungod han mga peligro nga posible ng mga resultahan na pagdara naman hiton armas. Giniklaro panitan nga waray pa hinungdan nga nagaadahin sobra nga pagkabaraka sugod tungod kay normal la nga maging alerto ang mga otoridad. Kasunod naman hito nahitatabo ha iba nga mga eskwelahan. May ada mga pulis nga barangay tanod nga nagbabantay ha mga eskwelahan samtang nakig-istorya na gihapon ang lokal nga panggobernohan na Parent Teacher Association basi maging kabahin iton mga kag-anak ha pagpapadigo naman hiton seguridad. Hakatapusan ginapasiguro ni Tan nga padayon ang pag-monitor ha mga eskwelahan nga diri nira papabayan ang bisan ano nga impormasyon nga pwede magbutang ha peligro ha mga estudyante nga magturot-to. Ginaghatliwat niya ang mga kag-anak nga maging aktibo kapag obserbar ito na pamantasan ng mga gamit anira mga anak samtang ginpapahayag niya nga ang Philippine National Police an may ada kapasidad ito na pagdumarahin active shooting drills ang iba pa nga pamaagi ha pag-andam ang mga eskwelahan na posible naman nga emergency. The first, the day hour ng pagpasok ng eskwela, every day may nagmo-monitor sa gate, checking the bags because as I said, may nangyari na kasi sa ibang lugar. So we don't want to happen. Alam mo naman mga bata, mga inosente. So right now, yung lumalabas na balita naman, di natin maiwasan, as I said, mag-panic yung mga parents or teachers. So wala. It's normal lang yan kasi alam mo naman social media. But we're trying our best na walang makakalusot diyan na magdadala ng mga deadly weapon. Ang kaparte ito naging pamahayag ni Sugod Southern Leyte Mayor Shifford Linutan. Aton kadugangan nga balita lokal, ginklaro ni Arnold Mustasisa, content creator on Live Prime TV nga suportado niyan panuyan cybercrime investigation and coordination center nga maghimoy mga pitad kontrahan panarhog ngan pagpasarangin sayop nga impormasyon sa social media. Labi na hanbut nga naitatabo nga panhulga ha mga eskwelahan. Sumalangkan Mustasisa, importante nga maging responsable ang mga vlogger, ay magina-upload online tungod kay diri nga tanan nga impormasyon nga nakikita o nakakarawatan usa nga content creator in angay dayon ig-upload. Para haiyan social media in parehon hiton kwarta nga maupay ang resulta kung eksakto ang paggamit. Pero posible wat maging peligroso kung gamito na sayop nga pamaagi.
Ginpayag ni nga naintindihan ni ang kabarakan CICC tungod ang mga insidente ang mga eskwelahan. Ngan importante nga mapugnanan pagsarangan mga panhulga ng diri beripikado nga impormasyon. Para kan mustasisa, kinahanglan liwat paghisgutan ang masaluwag nga epekto ang bisan ano nga pagban ng social media platform tungod kay damo pa nga vlogger ang nadepende niya era panginabuhi nga magpapadayon ang era mga content. Dugang paniya usan problema yan namon pag-upload ang pipira nga mga vlogger bisan ano nga makukuha nga impormasyon nga diri gin ko kumpirma. Sanglit kinahanglan mas maging responsable ang mga content creator a pagpilian era gin papasarang base diri makaghatagin sayop nga impormasyon o tugang nga kahadlok ha publiko. Ang katapusan, ginpahayag ni Mustasisa nga kung ang panuyo ang CICC amon pag-regulate ang paggamit ng social media, kinahanglan ini pag-istoryahan ng maupay base diri maapektaran ng mga vlogger nga nadepende sa social media. Para iya kinahanglan mapugnanan panarog ang misinformation samtang gintatagan gihapon, hinhigayon ng mga content creator magpadayon na pangay nabuhi, pinaagyan responsable nga paggamit ng social media. Siguro kung mapupush ito nga maibablock tungod ang damo nga violation on Facebook, ay para na rin tayong tinanggalan ng kinabukasan dyan kasi marami sa amin nabubuhay sa vlogging na lang kasi nag-focus na talaga kami dito. Dapat ibalansin ng CICC. Para sa akin, opinion ko kasi, yung Facebook ay parehas lang naman yan sa pera. Kapag ginamit mo sa tama, maganda. Pag ginamit mo sa mali, mali. Ang naging pahayag ni content creator ng Live Print TV, Arnold Mustasisa. Nga na para naman itong aton siyahan nga balita kauluhan, ginpresenta iton House Prosecution na panel hi Office of the Vice President Assistant Chief of Staff Limuel Ortonio kumubag-o nga testigo itong impeachment trial kontra kan VP Sara Duterte yan nga adlaw. Hapag tikang iton ika-18 ka adlawan trial Senate Impeachment Court, ginapangunahan ni litigation lawyer nga attorney May S. Divina Gracia ana pagpakiana is opisyal iton OVP. Ginaprobahan iton Senate Impeachment Court anhang yohan na panigin prosecution nga opisyal nga igdeklarahay Ortonio como usa nga hostile witness. Tungod niya ginatugutan han hukuman ang prosecution nga gumamit hindi ning question sa ira naman na pagpakiana. Haton kadugangan na balita nasyonal nag-aandaman Metropolitan Manila Development Authority nga patawanin multan contractor ng EDSA Rehabilitation Project mahuman nga naggrabe ang paghuutan trapiko ha parte ang EDSA di dan nakalabay nga simana. Sumalahan na MMDA mabugat ang agos ang trapiko ha Guadalupe and Shaw Boulevard samtang gindudumaran Department of Public Work and Highways ang pag-aaspaltuan na sabi nga kalsada. Nahibaruan ang Redicon Trading and Construction Corp ang contractor ng EDSA Rehabilitation Project. Ginpahayag ang MMDA nga nakikikoordinahira ha DPWH para patawanin multa ang contractor tungod nga diri pag-deploy igo nga flag ban nga kinahanglan mabulig ha pagmamando ang trapiko ngan paggiha mga motorista. Samtang ginapakusog naman ito ni Department of Health o DOH ang hospital referral system hiniya tungod itong posible nga pagdamo hanay kaso ito na leptospirosis kasunod naman itong dako nga pagbaha durot itong habagat. Sumala ito ni Department of Health 33 nga government hospital ha Metro Manila Quadrant Mr. Region ng rehiyon 1 sungan 3 na kinahanglan na magapatuman ni leptospirosis sa fast lane para mas mapadagmit na pag-aasikaso sa mga pasyente nga nanginginahanglan hindayo naman nga medisina. Laki pa mga ospital na San Lazaro Hospital, Est Avenue Medical Center, Rizal Medical Center, Philippine Heart Center, National Kidney nga Transplant Institute, Philippine Children's Medical Center, ang iba pa nga government hospitals sa mga ginngaranan nga rehiyon. Kasumpay hiniya nagpapatuman gihapon ang Department of Health hino-surge capacity para masigurado nga igo ang hospital beds ngan supply had medisina samtang ginpapakusog ang ira sistema para diri magsiksikan ang mga pasyente hausa naman nga ospital. Haaton siya nga balita international naglatagin plano US Treasury Secretary Scott Bessent para ang economic asphyxiation ha Iran para magpahaluwag ang secondary sanction threats ngan warning ha diri consequence para ha mga nasod nga diri nabulig ha kampanya. Ang anunsyo'y nahitabo maabot 6 ka bulan nga giyerahan Iran nga nagresulta stalemate lakip na ang peace talks nga pag-block hanteran na Strait of Hormuz. Ginpahayag ni Bessent nga ang Estados Unidos in nagdeklara in economic D-Day ha Iran pero ang iya anunsyo in waray na naggaranin partikular nga nasod labot ang Iran nga waray ginhatag nga timelines.
Sumalakan Besant nagkikigsumpayan na Best President Donald Trump ang mga world leaders nga hangyon nga igundang ang interaksyon hatiran. Halay naman nga balita lang yawa, nagpahayag naman ni US President Donald Trump dirahan Lunes nga ang Iran magkukolaps samtang nagpreparar ang Washington para naman anunsyo ang detalye hito na bago nga economic pressure campaign nga nagpapamatuod ito kaperdihan hanteran. Hanabot ng kabulan nga gyera ando nga panig na adahagin tatawag nga stalemate kaupo nito na peace talk ang Strait of Hormuz nagpapabilin nga serado nga ng Washington nagdudusohin naval counter-blockade ha Iran. Hailarom iton political pressure, economic impact sa tensyon na bumalin hi Trump pati kang military action tikadto naman na economic level. Aniya pahayag na hitabo mahuman nga magdeklara in economic D-Day US Treasury Secretary Scott Bessent ini nga economic D-Day kontra hateran nga nagpahimangno nga bisan hino nga nasod nga nagpapadayon nga suportaran iton Islamic Republic in magiging global paria. Haaton balita espesyal usa nga 70 years old nga history buff tikang ha India nakagdalahin world record ang pinakadako nga koleksyon niton radyo. Hiram Singh Budbud in may koleksyon in 1,257 nga mga radyo nga sobrang nga damo kumpara nakalabay nga record nga ada 625. Nagtika nga niya koleksyon di daan ginagat ni Prime Minister Narendra Modi ang mga mulupyo India nga magtindogin kulugaringan museo para magpabili ng Indian culture. Labot ang mga antigo nga radyo may koleksyon gihapon niya ang mga nakadaan nga salapi, selyo, pahayagan nga liham man mga historical significance. Gindadayon iya museo ang mga estudyante ngan mga mananiliksik agud lumaganap ang mass communication ha India. Ngan para naman ito na aton na business news ang late session buying ang naging rason para sumaka ang Philippine Stock Exchange Index tikadto naman positive finish kagkulop bisan ang trading nagpapabilin nga cautious habugos naman nga adlaw. Ang bellwether PSAI inumitaas 0.21% o 12.92% para magtapos naman 6,251.38. Samtang ang Roder All Shares Index umbos naman 0.01% o 0.34 points tikadto naman 3,434.89. Ginapahayag ni Luis Limlingan ng regional capital nga ang local bourse ay nagtapos nga hitaas kahuman ang cautious trading session. Kaupo dito ng investors nga nagpapabilin nga alerto kasunod naman ito na balitan economic D-Day hito ng Iran. Samtang kanat may kabumbutan baliway naman ito na peso ha ibibing currency. Ha US dollar 61 pesos and 73 centavos. Singapore dollar 48 pesos and 61 centavos. Canadian dollar 44 pesos and 61 centavos. Australian dollar 44 pesos and 12 centavos. Ngunit euro naman in 72 pesos and 1 centavo. Ininbasa rito closing transaction ng Bangko Sentral ng Pilipinas nga na Bangko Station of the Philippines yan ang kulop Agosto 25. Haaton balita sports sumakanay Alex Ayala ha number 18 han pinakauri nga WTA ranking sinan personal na high ni Ayala kundi naging gold standard kapareyon mga Southeast Asian sa kasaysayan ng prestiyoso nga ladies tour. Sumalakan Ayala Sumakay Ayala, tikan ika-20 nga pwesto di na nakalabay nga si Mana. Inigihapon na naging pamaagi para mahiupudian all-time list of best track female knitters, tika nga rehiyon. Nalapsan niya Yayok Basuki han Indonesia, ng tama rin ta nasugaran han Thailand, ha pareho nga ada number 18. Ibasukin siya nga nakasakuban top 20 barrier di daan Oktubre 1997. Samtang nakukuha gihapon ta nasugar and pareho nga kalampusan di daan Mayo 2002. Hiiyalay nakakuha na kasaysayan kung pinakasyan nga Philippine player nga umabante ikaupat nga round na Grand Slam event. Dimperdi gihapon ng top 10 players nga nakaabot sa semifinals ng WTA 1000 event nga kampiyon a WTA Tour title. Nga na para naman ito na aton entertainment news usa naman nga rider ito na samaran muhuman nga bunggoon hin SUV nga ginadadrivean itong aktor nga hininyo mulag kaan na piperang establishmento ha Marcos Highway ha Barangay Mambugan, Antipolo City didahan nakalabay nga adlaw. Subay itong siya nga report ginaaligaran nga nawarayan hin kontrol himulag kaya naman SUV muhuman nga mga turog o makaidli pa samtang nagmamaneho.
Ginaligar nga lumihis halinyaan sa rakyan, sumalpok hiton gutter nga nabunggo ang mga establishmento, haligid hiton karsada. Lakip nga naiguan usang karinderya, barbershop, ngan sari-sari store. Alas 5:00 katahito na ikulop pa mga kabumbungan niyo pala nabatian ang mga katukiban hiton Bombo News and Views sa afternoon edition. Ganyan ibalik naman naton ang mga laray uluwanan aton top story of the day. And kuri hiton AFP kan Colonel Lachica gintapos na. Haton mga balita lokal sa Sarmiento ginkwestiyonan paggastuan 6.12 million pesos nga pondo ang OVP. Gansugod Southern Leyte Mayor, ginsigurado naman nga ginpapakusog ang seguridad ang mga eskwelahan nagkanit hiton school shooting threats. Ngan content creator, suportadon responsable nga paggamit ng social media. Anaton balita kauluhan OVP Assistant Chief of Staff Limuel Ortonio o matubang nga kumo ikaduha nga hostile witness. Haton balita international, US naglatag in economic asphyxiation, Iran lakip ang bagong sanctions. Anato naman na balita espesyal lolo ha India nakakarawatin Guinness World Record tungod naman iton iya koleksyon hin radyo. Haton business news late session nga buying naging rason para sumakan Philippine Stock Exchange Index. Anato naman na balita paugnat ito na kusog Alex Iyala sumakan na ika-18 nga pwesto sa WTA rankings. Haton entertainment news ninyo mulak nahidabi aksidente mahuman ginaligar makaidlip samtang nagdadrive. Alas 5:01 katahito na ikulop, mga kabumbungan amo ito naging kabugusan iton Bombo News and Views. Afternoon edition na Martes kitang adlaw, Agosto 25 to 2026. Kami naging pagpasamuag. Ako'y Bombo Kyle Luto. Ngano ko naman ni Bombo Sheila Ensho, ngan parahan kadugangan nga balita, mag-log na www.bomboradio.com, ang official website ng Bombo Radio Philippines o paday nga mag-tune in 95.1 na Bombo Radio Tacloban. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Inyong napakinggan ang Bombo News and Views Afternoon Edition. Muli po tayong magsasama sa ganito ring oras at estasyon. Dito po lamang sa nangungunang Radio Bombo. Kuryente-pid tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger, inakonsumo lagyap, inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off iton mga moderno nga smartphone, ang pagbaya hinakasaksak, hinmaiha, nagdudurot in trickle charging, nga nakakapapaso iton gadget nga nakakagkarag hin kuryente. Ini nga pahinumdumin duro tayo iton Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumala mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan gito target ini. Suga ng pagpapasarang sayop nga impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga ikakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin ng digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod ngan makaghatag in ebidensya agud nga makabuli nga pag-report ngan maundang na ang panaabuso. Stop cyberbullying! Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo man liwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Ang pagiging maaram hemostatus, insyahan nga step para hiton healthy nga kabubuason. Ayaw pagsige nga ang stigma perdihon ka. Kaya ni HIV indiri nagdi-define kung hino ka. Pagpatest. Madalila. Libre. Ngan confidential. Pagpatest na. #EndTheStigma.
Mga dapat hinumdumon kung ikaw magpiprenda ha pawn shop o ha nagpapautang. Makipagtransaksyon ha mga rehistrado nga pawn shop para makasiguro nga diri madadara ang personal nga propiedad nga diri magugulangan ha rate hiton pagpapautang. Importante nga may kasuratan kundi nakabutang ang rate of interest ngan kung saan o dapat bayaran. Magsangkay man o diri mahugot nga ginbabawal ang pag-angkon ha mga gamit nga ginprenda kung diri makabayad ang nangutang. Kinahanglan nga igsubat saan gamit o mag-istorya ang mga partido kung igbabaligyan na laini. Aadi pa kabombo, ang pirapahan mga low-cost behaviors naging kakalakipan na agud nga makaiba na pagkonsumuhan enerhiya, pagpaparungan mga sugangan electrical appliances kung nalakataos sa nga lugar hapanimalay o kung diri iniging gagamit. Gamitahin sakto ang natural light labi na kun haaga nga abrihan ang mga kurtina agud nga makasulod iton lamraga. Pero laini kabombo, haaton energy saving tips nga pwede buhaton haaton mga tagsa-tagsa panimalaya. Yan nga digital na ang mga transaksyon ngan instant na ang pag-shopping online, pagpapadarahin kwarta, ngan maginitong pagbibilingin love life. Diri gihapon mawawara ang mga parupanguwat ngan kawatan online. Ano ang mga red flags o senyales nga scammer ang imo ka-chat o ka-storya online? Red flag nga may kukonsidera kung mga karawat kahing mensahe nga nagdaog ka hinda ko nga kwarta raffle. Bisan kung waray ka naman may ginapihan nga promo. Hapagpapadara naman yung kwarta, red flag kung magkaiba ang ngaran han imo ka-istorya, hangaran han bank or account nga papadadan mo hin kwarta. Mag-ikmat ha mga scammers. Mga kabombo, ang paggamitin plansa and makusog nga nakonsumen kuryente. Ang plansa manggod inaabot hin 1,000 nga 2,000 watts ang kaon hiton kuryente. Agod makatipid kita magplansa hindurungan ha usakay gayon. Parungan plansa ngan gamita ang nabibilin hini nga paso hapag plansa ha mga gudti nga panapton. Gamita eksakto nga temperatura subah iton klase iton tela nga ginpaplansa agod diri makarag iton kuryente. Ini nga pahibaro indurot ha iton Bombo Radio Tacloban. Stress sa mga butang-butang, usa mga solusyon ang pagkaturog hin maupay. Be consistent, katurogin sakto nga oras kada gabi ngan pagmatahaaga hin parehas nga oras. Cozy up kung posible, katurogin mamingaw ngan masirom pero relaxing ngan komportable nga temperatura. Pag-set hin screen time, limitary ang paggamit hin mga electronic devices, sugariton computers ngan smartphones san o kumaturog. Lighten up, likayi ang pagkaon hin heavy meals ngan kape san o kumaturog. Move more, pagbuhat gihapon hin mga exercises kay magkakabulig ini nga mahinga turog hagabi. Pirala ini hiton mga tips para mahinga turogin maupay in labi na nga healthy way ini para maatuhan ito na stress. Ini nga pahinumdom in hataga iyo han Bombo Radio Tacloban. Kuryentipid tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger inakonsumo lagyap inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging bisan pa may da auto cut off iton mga moderno nga smartphone ang pagbaya hinakasaksak hinmaiha in nagdudurot in trickle charging nga nakakapapaso iton gadget nga nakakagkarag hin kuryente. Ini nga pahinumdumin durot tayo iton Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan gito target ini. Sugan ang pagpapasarang sayop nga impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga ikakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe, pahinan o sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin ng digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod nga makaghatag in ebidensya agud nga makabulig pag-report nga maundang na ang panaabuso. Stop cyberbullying!
Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, inpermi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo man liwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radyo Tacloban. Ang pagiging maaram hemostatus, insyahan nga step para hiton healthy nga kababuason. Ayaw pagsige nga an stigma perdihon ka. Kaya ni HIV indiri nagdi-define kung hino ka. Pagpatest, Madalila, libre, ngan confidential. Pagpatest na. #End the stigma. Mga dapat hinumdumon kung ikaw magpiprenda ha pawn shop o ha nagpapautang. Makipagtransaksyon ha mga rehistrado nga pawn shop para makasiguro nga diri madadara ang personal nga propiedad nga diri magugulangan ha rate hiton pagpapautang. Importante nga may kasuratan kundi nakabutang ang rate of interest ngan kung saan o dapat bayaran. Magsangkay man o diri mahugot kagin babawal ang pag-angkon ha mga gamit nga ginprenda kung diri makabayad ang nangutang. Kinahanglan nga igsubat saan gamit o mag-istorya ang mga partido kung igbabaligyan na laini. Aadi pa kabombo, ang pirapahan mga low-cost behaviors naging kakalakipan na agud nga makaiba na pagkonsumuhan enerhiya, pagpaparungan mga sugangan electrical Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Mug sa Pilipinas, Philippine Standard Time, 11 minutos na ito nakalabay, hiton alas 5, hiton kulop. Kulop sinirang Bisaya sa Metro Tacloban sa Marbiliran hay mga kamudapit na abuto sumbog o pwersa itong Bombo Radyo Tacloban na maupay maupay nga kulop hiton Martes sa 25 na kita hiton bulan hiton Agosto to 2026 mga kabombo. By the way, ito na yung makakaupod. Yan na ang tak na hining programa ang Bombo Reports 3rd edition ini Bombo Jovelyn Rancudo. So pag-urupod kita mga kabombo until 6 p.m. Okay na ukon alas 6 hiton gabi yan na ang tak na ukon yan ang adlaw mga kabombo nga na tagan naton hitong bugat iton mga magpaso nga hibang rawon din aton magin ha gawas or ha national mga kabombo. Ano ba iton angay naton tagan himbugat? Ano ba iton aton angay tagan iwag yan na nga aton kailangan himay-himayon kabombo agod nga matukid kita kung ano ito natatabo aton sa syudad ano ito natatabo gihapon aton kapaligiran mga kabombo. So bagaog sa nato na parat sa dahan ito naton mga himang rawon yan ang kulop kadunay naton ito na kahimtang iton panahon yan ang last stress iton kulop iton typhoon Saudelo ko na ginatawag naton nga Ovet nakagawas na o kung nasipatan hagawas na ito na Philippine Area of Responsibility mga kabombo na may ada ini na kahirayon 1,070 kilometer northeast of extreme northern Luzon mga kabombongan. May ada ni darang hangin nga ada 140 km per hour ngan pagsubas ko maabot ito 170 km per hour nga nagius naman ini pa northwestward 20 km per hour mga kabombo. So di ba kung baga nahinumdum kita in sumulod din ni kakulop hiton alauna hiton na kakurulpon hato na Philippine Area of Responsibility ko na para mga kabombo pero as we kuan gihapon mga kabombo hapagbabantay na baga madagmit lain niya kagabi nasipatan niya mga last cheese inaada niya 1,250 km iton sinarangan na silangang hilaga
sempa tumoy hito na hilagang Luzon o kon gawas na ini hito na para mga kabombo kon susubayo naton ito iya naging kusog hiton hangin na kagabi in 190 km/h nga na good man in may day ni kakusgon nga hangin 155 km/h harani ha sentro nga pagsubas ko gihapon niya mga kabombo. So nga 25 km/h mga kabombo. Sumapay nala nga bagay nakagawas dayon inin nga wala na hiya magpabilin nga na dini sulod hito na par mga kabombo kay baga diri maupay kun baga sarang paman pera nakasima na gudman dito Luzon area nakakaabot itong pagbaha durot hito na habagata mga kabombo ngayon sasabayan pa ni nga hibagyong Obet nga which is ginakukonsider nila mga kabombo nga ada kakusgon ini inharani ha super typhoon. So baga diri harumamay mga kabombo kun baga nagpabilin ini sulod dito na Philippine Area of Responsibility. Sanglit mga kabombo in maupayaton nga baga nahi gawas na ininhiya dayon nga na may napakita niya na ginababantayan nga LPA nga nuwari pa na so far pakakasulod ito na Philippine Area of Responsibility. Ring paman deman kita ito nagpapamulat kay bakot ang mga kabombo nahikita man ito na dadarahigan hinin na pastila na. So pero mas maupay nala ito na ikmat kita nga na maaram kita ito na update ito na panahon good nga baga maram gihapon kita kung ano ito na aton angay himuon. Diba mga kabombo kay diri nga ada nakita man babakwit, ada nakita magkakalilisan kon baga na bahaan na nagpanpan na itong tuna, diba? Mahirayula sa ring pa ito na kalagsan. So ito mga kabombo good man ito na panahon diri naton na predict in good man pero pwede nato na malikayan or magkamayada kita mga precautionary measures nga na mga saring pa ito na abiso ito naton mga hintutuina na mga kabombo nga angay gihapon naton taganhin doon taganhin pansin gihapon ngan sundon agod nga dir gihapon kita baga mag singpaman mam problema atak na kun nada na kita ito na sitwasyon labi na kun baga singpaada ka na mababakwit kun baga na landfall na ito na bagyo. Balita na mga kabombo na wariman problema ito ang pagsunod ito ang mga gimpapatuman nga mga precautionary measures. Oras na to 17 minutos na ito na kalabay ito alas 5 ba ito aton tatagan himbug at yan na mga kabombo damo ito naton angay tatagan himbug at yan ang kulop nga na sugad man ito na natabo gihapon yan ang impeachment trial as well pa ito angay naton tagan ito mga natatabog gihapon ng mga kada eskwelahan yan na usa gihapon ito naton natatagan himbug at yan na nga kulop ang mga kabombo sanglit at bayanan laniyo kay hatong pagbalik mga kabombo himay-himayo na naton nga tatagan na naton ini hitong bugat agod nga matukib kita mga kabombo kung ito na angay buhaton hito naton mga hintutuinan as well gihapon ito na aton gihapon na may aambag kumuusang sarang paman naokoy hiton komunidad oo so dere naman la puros kita hito na yaw-yaw kundi may buhat gihapon agod nga sang pa dire kita mayaknan nga sige la kita hiton suson amo ito naton mga termino mga kabombo so dida ay unina hatong pagbalik mga kabombo tatagan na naton ini hitong bugat sanglit in standby kay mabalik pa ito naton taramdan nga Bombo Reports 3rd edition. Ito at iba pang mga pangunahing balita susunod na. Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuri unin maupay ang impormasyon kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala ng mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro kung kakano iging pagawas ang impormasyon
impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates ka ng papabaguliwa at ang kamatuoran. Tutok la din niya Bombo Radio Tacloban para iba pa ang mga pamaagi. May dakitaging babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas. Ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gahapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens. Ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mucosal lesions. Kaupo nitong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaawat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdumin hatag iyo itong Bombo Radio Tacloban. Napaka-importantihan pagtitipid hiton tubig, labinayan na nga panahon. Aadi iton pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman nimo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo iyo pa ni malaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw nagtututbrush. I-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede panlimpyo o panbuhos sa kasilyas. Magsalo din tubig kung nauran. Magtipid kita ang tubig kay para makabulig nga diri magkulang ang supply. Paano ba mag-fact check ka Bombo? O sa diniin ano ba ang motibohan igin balita? Ini ba in agud nga maghatag insakto nga impormasyon o ini ba igin surata para magbuwa, makaguba o magpakalatin propaganda? Damo manggod ang mga peke nga mga impormasyon ang ginbubuhat agud nga makagaghatin emosyonal nga reaksyon sugadhan kahadlok o kangalas. Paano i-check ka basaha ang kabuusan nga artikulo diri lan headline ngan iwasig hapon ang mga post nga may ada mga exaggerated nga mga claims. Usala iniha mga pamaagihan pag fact check. Tutukla rin niya Bombo Radio Tacloban parahan iba pa nga mga pamaagi. And household energy saving habits, ha mga urban communities ingin kakalakipan behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip din ni ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong itong mga suga, pag-regulate ang mga home temperature ngan iba pa. Hapadayon niya paghitaas sa presyon lana kada turo importante. Planuha ang mga lakat nga dudrungana ang mga karadtuan. Magkipag-carpool o gumamitin pampubliko nga sarakyan kung posible. Kung hara nila ang kakadtuan pagbaktas, makakatipid ka na, makakabulig ka pa. Baltok nga pagbiyahe tipid ha gasolina. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adian pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, pilihin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kung okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo maginagian. Planuhin oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Maging tinuod ngan specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag ha iyo han Bombo Radio Tacloban. Pahinumdom ha aton nga tanan, ayaw pagtuod ha fake news. Likayan niya tumuod yan magpauwat ha mga nagsasara nga impormasyon, labi na gud sa social media nga nagdudurot lahing kasamok kan kahadlok ha katawhan. Hebaruingan igberipika anay tikang halihiti mga sources ngan pages and mga nababasahan nakikita nga nakukuha nga impormasyon agud niya makasigurado. Maaram ka ba nga may balaod nga nagahatagin zero tahin uman nga nagpapasarangin sayop nga balita o impormasyon? Maging responsable nga maghinay mga ginpo-post o gin-share nga impormasyon sa social media. Pagkuryentipid kita mga kabombo, igan plug o hulbuta ha mga saksakan ang mga electrical appliances nga diri naging gagamit. May mga electrical appliances sugad itong television nga nakonsumo lagi hapon itong kuryente. Bisan diri na inigin gagamit. Gintatawag ini nga phantom load para sigurado kita nga diri na good makonsumo hiton kuryente. Hatak na nga diri naging gagamit ini nga electrical appliances, igan plug o tanggala ha mga saksakan ini. Ini nga pahinumdom induro tayo han Bombo Radio Tacloban.
Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in tuod sang late importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod mga kilala na mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaroa kung kakano iging pagawas ang impormasyon kung by ni bagong updates ka nang papabaguliwat ang kamatuoran tutok la din niya Bombo Radio Tacloban para iba pa nga mga pamaagi. May dakitaging babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mucosal lesions kaupo ditong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaawat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdumin hatag iyo itong Bombo Radio Tacloban. Napaka-importantihan pagtitipid hiton tubig, labinayan na nga panahon. Aadi iton pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman nimo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo panimalaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw inagtutut brush. Ig-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede panlimpyo o panbuhos sa kasilyas. Magsalod hin tubig kung nauran. Magtipid kita ang tubig kay para makabulig nga diri magkulang ang supply. Paano ba mag-fact check ka Bombo? O sa diniin ano ba ang motibohan igin balita? Ini ba in agud nga maghatagin sakto nga impormasyon o ini ba igin surata para magbuwa, makaguba o magpakalatin propaganda? Damo manggod ang mga peke nga mga impormasyon ang ginbubuhat agud nga makagaghatin emosyonal nga reaksyon sugadhan kahadlok o kang Bombo Reports 3rd Edition. Ayon ang mga kabombo, balik kita atong taramdaan ang Bombo Reports 3rd edition kundi 26 minutos na ito nakalabay ito na alas 5 mga kabombo. So, tukibo naton ito naton mga ginandam nga himang rawon yan ang akulo pa unahon naton din nga aton dapit mga kabombo nauso naman god mga kabombo ito ang baga natatabong baga diri maupay hakada eskwelahan kundi waray man ini may nag-aarog gihapon. So ito na iba yan na mga kabombo in tagsa-tagsa naghihapon hira nagkakamay-ada hito na ira kalugaringon yung mga precautionary measures kun pati onan malili kayan nga diri magkamay-ada kabombo hito na kasamok o kun na mga violente nga gios hito na mga estudyante which is na kuan man god inin yan na aton mga social media nagsarang so gin katikangan la ini din hito na tabo din ha aton dapit din ha may San Jose nga eskwelahan kundi mga kabombo nagkamay-ada hito na shooting incident. So din hi mga kabombo iton sugod sa din Leyte in particular na iton alkalde hiton sugod sa din Leyte baga nagkuan gihapon ini na nagpatuma na mga kabombo o kun siyempre man nagmando nga kinahanglan na magkamay-ada ito na kada eskwelahan nga siyempre man nira in katalwasan itong mga estudyante gihapon la kontra hiton mga natatabong nga diri maupay mga kabombo hasulod hiton na eskwelahan. So good man mga kabombo in ayon ito na siyempre ito na siyempre ni Mayor in kada adlaw nagmomonitoran na mga eskwelahan nira ang mga kabombo ito na mga estudyante as well ito na ngarang kapiton era mga bag agod gihapon na malikayan nga siyempre diri makasulod ito ang mga magtarom, nga mga armas o iba pa nga mga hingaliban, mga kabombo
nga posible maging kausa hiton peligro o kon maginakaw sa gihapon hiton kadilikaduhan hiton kabataan. So good man dugang pa hiton alkalde hiton Sardin Leyte singpaniya diri niya karuyag nga may hitabo gihapon ira ito natabo nga mga insidente hapira nga mga eskwelahan kay diri din niya Metro Tacloban kundi gihapon pati ibang nga mga lugar kundi na manunumdum naton an last week kundi kita nagsasave or kon last week basta yan na lang nga August anha Zamboanga Liwata mga kabombo nga diri la Philippines mga kabombo may gihapon Indonesia or Thailand mga kabombo nga mga natatabog gihapon nga shooting incident. So mas maupay na lainin mapanginanuhin sayo iton mga darahiton kabataan ngan good man kung may dagin ni himo iton eskwelahan nga mga precautionary measures as well gihapon unta iton mga kag-anak gihapon hayra mga panimalay nga panginanuon iton ira mga estudyante kada nagawa sa ira mga panimalay kung ano ba ang mga darahinin nasulod iton ira mga bag kung simpa may dabainin dara nga notebook, papel, ballpen kung kompleto bainin or ano ang ginpansulod haniya anak nga dahiton ira mga bag. Okay, di ba? Amo man talaga ito na trabaho ito naton nga mga kag-anak so simpa kailangan anay ug sa nga iton aton anak pa igkadto naton or pasudlon naton eskwelahan panginanuon anay ano ba sulod iday-idoy hiton imo bag di ba? So haira gihapon pala i-check ngayon mas maupay gihapon ito na mga eskwelahan nga nagdudumarahin sugadinin agud nga malikayan na iton mga diri ginlalauman nga panhitabo mga kabombo kay kairo iton mga estudyante talo nga nag-ieskwela la kita, di ba? Nag-ieskwela kita kay para kita baga makaginhawaay ito naton kahimtang pero may dadamay iton mga violente nga gios iton pera nga mga estudyante gihapon nga baga iba na iton ira baga pagkita hiton sa iton iya na itiya surroundings mga kabombo so amo ito na itong pirang mga pitad ito na Sardin Leyte nga na eraging papatuman nga mga precautionary measures agud ni malikayan itong mga diri maupay nga panhitabo. Oras naton 31 minutos na ito nakalabay hiton alas 5 padayon naton na mga kabombo ito naton himang rawan yan nga kulopa yan na nga adlaw mga kabombo ginatubang na iton ikaduhang hostile witness hiton OVP kon hiton impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. So dida mga kabombo gintikangan na hiton House Prosecution Panel itong pagpresenta kan Office of the Vice President Assistant Chief of Staff Lemuel Ortunio mga kabombo como panibago nga testigo nagpapadayon nga impeachment ni VP Sara. So hapag-abre hito ni ka 18 kadlaw yan na mga kabombo Senate Impeachment Court ginpangunahan ini ni Attorney May Divina Gracia mga kabombo mga pamakiana. So haparte ini hitong prosecution so hapag tikang hiton hearing ginaprobahan iton Senate Impeachment Court hangyo hiton kampo hitong prosecution nga opisyal nga ideklarahe Ortonio como usa nga hostile witness nira mga kabombo. So matungon ini gintugutan hiton singpaman hiton Senate Impeachment Court ang prosecution nga gumamit hin mga leading questions ira pamakiana mga kabombo kadungan na inin o kung kalakip din ni mga kabombo itong mga inisyal na naging focus itong pamakiana ni Attorney Divina Gracia ang mga kabombo ito na mismo nga papel nga ang otoridad ni Ortunio hapag-aaproba iton mga proyekto iton Office of the Vice President.
So dida inigin na himay-himay gihapon itong prosecution na itong proseso nga ginaagian hiton pondo nga na iton mismo nga pagpapagawas hinina para hiton mga programa mga kabombo so kung makukuan naton kay kaganina kon baga ma-monitor gihapon naton mapamatian gihapon naton in baga mamingaw kaganina tungod gud man nga inihi attorney ngarang kapahinin attorney Divina Gracia mga kabombo in baga malumanay ito niya boses liwat so bagaan na kakalma nira itong tension dito sulod so habot nga ito na hearing gihapon in again presenta itong prosecution panel itong perang mga cheque nga daw pinirmahan ni Ortonio mga kabombo nga gingamit ha mga proyekto hiton OVP mga kabombo. So dida ingin compare maghihapon ni Ortonio ha atubangan hiton Senate Impeachment Court nga kaupod hiya nga nag-encash hiton mga nasabi nga cheque butang ginahimo daw niya bisan na sarang pamana hiyag hapon inusaha mga pumirma dinhi mga kabombo. So ayun in good man Ortonio na magpapadayon gihapon niya nga hostile witness ito nagpapadayon nga impeachment trial ni VP Sara. So adi pamatian naton mga kabombo gihapon ito na ginanam ko gihapon baga clip mga kabombo may pagisumpah ito mga pamakiana ni Attorney Divina Gracia kan Ortonio mga kabombo pamatian naton. And since you exercise supervision over this office, sa pangkalahatan, tama bang sabihin, generally, walang pondo ng OVP ang hinihiling, nilalabas, ginagastos o inililiquidate na wala sa inyong kaalaman at supervision? Tama ba? Generally, Mr. Orton. Generally, yes. Ngayon, ang Strategy Management Office naman, ito ang tanggapan ng OVP na nangangasiwa sa strategic planning, management, monitoring, evaluation, organizational development at iba pang kaugnayan ng tungkuling pamamahala ng OVP. Tama ba? That's correct. So kasama dito ang pagbuo at pagsubaybay sa mga programa, proyekto at aktibidad ng OVP. Tama ba? That's correct. So ngayon, dahil sa iyong pag-amin, tama rin bang sabihin na bawat programa ng OVP ay dumadaan sa SMO? For all the activities. Yes. At dahil kayo ang nagsusuperbisa sa SMO, kayo rin ang nagsusuperbisa sa mga programa, proyekto at aktibidad nito. Tama ba? General supervision po. In short, or sa madaling salita, bawat programa ng OVP ay dumadaan sa inyong supervision ng 2 beses. Una, kapag ito ay pinaplano ng SMO, at pangalawa, kapag binabayaran ito ng AFSO. Tama ba? Yes po. At tama rin bang sabihin na ang mga direktor ng 2 opisinang ito ay nag-uulat din sa iyo? Tama ba? That's correct po. Also, tama rin bang sabihin na ang Vice President mismo ang nagtalaga sa inyo ng supervision over these 2 offices? Yes, that's correct as part of the organizational structure. Okay. At tama rin bang sabihin na kaugnay ng inyong supervision sa SMO at AFSO, ang anumang direktibang natatanggap ninyo ay sa huli nagmumula sa Vice President? That's correct. Okay. Tama rin ba na sa pagganap ng inyong mga tungkulin, sa huli kayo ay nasasaklawan ng mga direksyon at instruction ng Vice President? That's correct. In short, the official acts that you perform in the discharge of those responsibilities are done pursuant to the authority vested in you by the Vice President. That's correct.
Ngayon ang mga kabombo inabatian naton ito na baga amin ni Anay Singpaman Assistant Secretary Limuela Ortonio ang mga kabombo nga naagi haira iton tanan nga proyekto hiton OVP nga niton mga budget gihapon na mga kabombo nga Singpaman ginagamit or mga cheque nga ginapipirmahan gihapon niya as well gini-in cash. So nakatalaan ni mga kabombo nga ipadakayon iton mga pamakiana kan Ortonio kasumpay iton Article 1 iton impeachment complaint nga nakapokus sa hahimang rawon hito na pagkapothan daw o ko na panggastahan daw confidential fund hiton OVP hadiri sakto nga mga proyekto ng mga kabombo kay bakot mababarawan nato na the word itself ang confidential in mga alias ito nakabutang nga mga ngaran kundi mga kahayupan, mga chicheria o ito nakabutang pati itong mga apelyido gihapon ito na confidential. Dida mga kabombo magpapadayon pa ito ang ngaran ka pa ito impeachment trial ito na Vice Presidente ang mga kabombo Hilario Singpaman ika-18 pala kita kaadlaw mga kabombo ito na impeachment trial nga na pera pa kabulan ito aton na hulat gihapon agud mahuman inin ngan madesisyonan na mga kabombo ito na mga senator judges as well ito na presiding officer mga kabombo kay danay kuan nga ni mga kabombo nauugsod kun nagkakamayadahin malain nga panahon dito Luzon area kay na postpone mga kabombo ito impeachment trial. So kun manunumduman naton last week tungod hiton malain gihapon na panahon didto nabaga na postpone din pera kadlaw mga kabombo. So damo ito nira habulon nga adlaw mga kabombo agod nga baga makumpleto nira iton ginkikinahanglan mga kabombo nga adlaw nga iragi na pagkasaragbutan na mga kabombo agod nga mahuman iton impeachment trial hiton na Vice Presidente. Oras nato ning 41 minutos na ito nakalabay hiton alas 5 mga kabombo. Standby kaya mabalik pa ito natong tramdan nga Bombo Reports 3rd edition. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Habot nga ang tensyon na Middle East ginalauman nga mahitaas ang presyohan lana ngan kuryente. Sanglit, tikang Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Nikyo Mart, Maras-Baras, Tacloban, Palo Grocery, Palo Leyte. Renonet Variety Store, Palo Leyte. Eileen Paderno Store, Baras, Palo Leyte. Grocery Go Consumer Goods Store, Palo Leyte. Kuryentipid tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger inakonsumo lagyap inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off iton mga moderno nga smartphone, ang pagbaya inakasaksak hinmaiha in nagdudurotin trickle charging nga nakakapapaso iton gadget nga nakakagkaraghin kuryente. Ini nga pahinumdumin duro tayo iton Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan kita target ini. Sugan ang pagpapasaring sayop nga impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga ikakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin in digital footprint o record nga pwede nga makapagpamahal
matuod ngan makaghatag in ebidensya agud nga makabulig ang pag-report ngan maundang naan pa na abuso. Stop cyberbullying! Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo man liwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radyo Tacloban. Ang pagiging maaram hemostatus, insyahan nga step para hiton healthy nga kabubuason. Ayaw pagsige nga an stigma perdihon ka. Kaya ni HIV indiri nagdi-define kung hino ka. Pagpatest, Madalila, libre, ngan confidential. Pagpatest na. #End the stigma. Mga dapat hinumdumon kung ikaw magpiprenda ha pawn shop o ha nagpapautang. Makipagtransaksyon ha mga rehistrado nga pawn shop para makasiguro nga diri madadara ang personal nga propiedad nga diri magugulangan ha rate hiton pagpapautang. Importante nga may kasuratan kundi nakabutang ang rate of interest kan kung saan o dapat bayaran. Magsangkay man o diri mahugot nga ginbabawal ang pag-angkon ha mga gamit nga ginprenda kung diri makabayad ang nangutang. Kinahanglan nga igsubat saan gamit o mag-istorya ang mga partido kung igbabaligyan na laini. Aadi pa kabombo, ang pirapahan mga low-cost behaviors naging kakalakipan na agud nga makaiba na pagkonsumuhan enerhiya, pagpaparungan mga sugangan electrical appliances kung nalakatao sa nga lugar hapanimalay o kung diri iniging gagamit. Gamitahin sakto ang natural light labi na kung haaga nga abrihan ang mga kurtina agud nga makasulod itong lamraga. Pero laini kabombo, haaton energy saving tips nga pwede buhaton haaton mga tagsa-tagsa panimalaya. Yan ang nga digital na ang mga transaksyon ngan instant na ang pagsha-shopping online, pagpapadarahin kwarta, ngan maginitong pagbibilingin love life. Diri gihapon mawawara ang mga parupanguwat ngan kawatan online. Ano ang mga red flags o senyales nga scammer ang imo ka-chat o ka-storya online? Red flag nga may kukonsidera kung mga karawat kahing mensahe nga nagdaog ka hinda ko nga kwarta raffle. Bisan kung waray ka naman may ginapihan nga promo. Ha pagpapadara naman yung kwarta, red flag kung magkaiba ang ngaran han imo ka-istorya, hangaran han bank or account nga papadadan mo hin kwarta. Mag-ikmat ang mga scammers. Mga kabombo, ang paggamit in plansa and makusog nga nakonsumin kuryente. Ang plansa manggod inaabot in 1,000 nga 2,000 watts ang kaon hitong kuryente. Agod makatipid kita magplansa hindurungan ha usa kay gayon. Parungan plansa ngan gamita ang nabibilin hini nga paso hapag plansa ha mga gudti nga panapton. Gamita eksakto nga temperatura subah iton klase iton tela nga ginpaplansa agud diri makarag iton kuryente. Ini nga paibaro indurot ha iton Bombo Radio Tacloban. Stress sa mga butang-butang, usa ha mga solusyon ang pagkaturog hin maupay. Be consistent, katurogin sakto nga oras kada gabi ngan pagmatahaaga hin parehas nga oras. Cozy up kung posible, katurogin mamigaw ngan masirom pero relaxing ngan komportable nga temperatura. Pag-set hin screen time, limitari ang paggamit hin mga electronic devices, sugariton computers ngan smartphones san o kumaturog. Lighten up, likayi ang pagkaon hin heavy meals ngan kape san o kumaturog. Move more, pagbuhat gihapon hin mga exercises kay magkakabulig ini nga mahinga turog hagabi. Pero lain hiton mga tips para mahinga turog hin maupay in labi na nga healthy way ini para maatuhan ito na stress. Ini nga pahinumdom inhatag iyo han Bombo Radyo Tacloban. Kuryente pid tips sa mga nagamit in cellphone. Una, igan-plug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger inakonsumo lagyap inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off iton mga moderno nga smartphone, ang pagbaya hinakasaksak hinmaiha in nagdudurot in trickle charging nga nakakapapaso iton gadget nga nakakagkarag hin kuryente. Ini nga pahinumdum indurot ha iton Bombo Radio Tacloban.
May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga vetsin ino sa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan gito target ini. Sugan ang pagpapasaring sayop ng impormasyon, pagpo-post ng mga litrato o video nga ikakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin ng digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod nga makaghatag in ebidensya agud nga makabulig ang pag-report nga maundang na ang panaabuso. Stop cyberbullying! Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo man liwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radyo Tacloban. Ang pagiging maaram hemostatus, insyahan nga step para hiton healthy nga kababuason. Ayaw pagsige nga ang stigma perdihon ka. Kaya ni HIV indiri nagdi-define kung hino ka. Pagpatest, Madalila, libre, ngan confidential. Pagpatest na. #End the stigma. Mga dapat hinumdumon kung ikaw magpiprenda ha pawn shop o Bombo Reports 3rd Edition. Ayun ang mga kabombo, no? Balik kita atong taramdahan ng Bombo Reports 3rd Edition ko din 50 minutos na ito nakalabay hiton alas 5 hito nagkulo pa mga kabombo. So balikan natin ito natin ni mga rawon mga kabombo kundi hapag kaya na nakaliw naton inin nga himang rawon singko ito nabalikan naton iton mga natatabuyan na iton mga kabataan mga estudyante hakada eskwelahan kundi ini hapag kaya naluwat ginhangyo ni National Bureau of Investigation Director Milvin Matibag nga bantayan hin mahugot iton mga kag-anak iton ira mga anak nga na iton online activity han mga inin sering paniya waray kita magtubo nagkaparehos sa hiton na pagtubo yan na hiton mga anak naton o hiton mga bagong henerasyon na mga kabombo so sanglit diri naton compare iton aton sitwasyon ha ira pero kasumpay ito na kasumpayinin mga kabombo kinahanglan lagi hapon hiton giya ito na mga kag-anak kasumpay man gud iton mga natabog hapon yung mga panusila sulod dito ng eskwelahan so kinahanglan atimanan nga na edukara ito na mga kabataan igpadulot haira mga kabombo ito na sakto nga mga gawi ito usang estudyante. So may dako gihapon mga ginandam mga kabombo nga mensahe gihapon ni National Bureau of Investigation Director Milvin Matibag kung patiunan niya gina-advise gihapon iton mga kag-anak nga taganhin panahon gihapon an ira mga anak kay iton iba manggod yan dere naton makukuan nga busy na manggod hiton trabaho so tagan naton gihapon hin iwag or panahon niton aton mga anak so ayon ang mga kabombo adi haton na linya gihapon in pamatian naton iton mensahe gihapon ni NBI Director Milvin Matibag. That's why I'm appealing to every parents, to every family, na bantayan natin yung mga anak natin, especially the ages of 12 to 19. And yung exposure natin ngayon sa social media, sa cyberspace is iba. We did grow up the same way na lumalaki ngayon yung mga anak natin. So I'm urging all the families
na bantayan po natin yung mga anak natin, tingnan natin kung ano nakalagay sa mga gadgets nila. As much as possible, if we can limit their use of gadgets, very accessible. Doon po kasi yung nagiging ground eh. Doon po mapasok yung groomers. That's the only way that they can communicate to our children. So, as to the profile, ayun. Kasi halo-halo na to. Merong, this one is an honor student. The one in Tacloban, hindi naman siya honor student, di ba? 14 and 15 yung sa Tacloban. So, I think it's the whole community approach. Lahat tayo dapat. Government, family, then the school, the church, everyone. Let's help each other bago ito lumala ng todo. This is something na kailangan natin bantayan. And that's the reason why, again, I'll be flying together with CICC, DICT tomorrow, and also the Office of the President and the Office of the Speaker to speak with Meta tomorrow. Thursday, we'll have a long meeting regarding this matter. And we have to address it. Other jurisdictions, they're banning 16 years old below to have access to social media. I don't know if we should go there already, but probably pagbalik ko from Thursday, we have some answers. Not all the answers, but we have answers to address this problem of ours. Ayun ang mga kabombo, nabatian nato na aton linya, NBI Director Melvin Matibag, mga kabombo. So, kasumpay ito, nanawagan naman Parañaque Representative Brian Yamsuan, Department of Education, mga kabombo, ngan Kongreso, nga pakusgon inin, nga pagpapatuman itong good manners and right conduct o GMRC, ngan values education, agod nga mas mapaligon pa daw iton moral nga pundasyon itong mga kabataan na hakada eskwelahan. So, siring paniyamsuan di da mga kabombo, dirila sakto nga pamatasan iton igintutok do iton good manners and right conduct, kundi paghurma gihapon na pagiging maupay nga sing papagkatawo iton usang bata mga kabombo. Bakot mga kabombo igindigo ng paniyamsuan diri sa dang ito na laghapon iton GMRC para dayon daw nga masolusyonan ito na mga natatabo iton kada eskwelahan, kundi importante gihapon iton moral foundation iton mga kabataan na tikang gihapon mga kag-anak as well gihapon hiton eskwelahan. So kailangan magborobligay agod nga iton bago nga tubo yan ang mga henerasyon baga ma-edukar gihapon kung ano iton sakto nga diri insakto nga mga buruhaton. Oras nato ni na 56 minutos na ito nakalabay hiton alas 5 mga kabombo, baga usa naton humanon iton atong programa nagpapadayon mga kabombo ito na swerte sa palengke ito na ito niyo mga entry sa mga kabombo kundiin na pwede niyo mga kabombo hulog lagi hapon nga naagod nga madugangan iton iyo mga entries para hiton aton grand draw yan na nga maabot September 5 mga kabombo. May ada pa kita haros duha kasi mana mga kabombo ug sa itong September 5 mga kabombo ko din balde pa premyo na may cash pa over 9 million pesos total prizes nationwide. Ito na ginandam para haiyo mga kabombo, hain ka pa hiton bangan ikaw mga kabombo ito mabunutan ito na 1 million nga tumataging tinga grand prize para hiton aton swerte sa palengke 2026. So again, ighulog la ay butang sobre ito niyo mga entries mga kabombo, ito naton mga POP, dapat ito naton mga proof of purchase mga kabombo, ay butang sobre ito niyo POP, igsurat ito na luyo, ito na white envelope long mga kabombo, long ngaran ni dad, address, contact number, perma, week number ngan, proof of purchase nga gingamit nga nagsurat gihapon na itong promo title, of course itong swerte sa palengke promo 2026 nga nito Bombo Radyo Tacloban. Ayon mga kabombo, na para haiyo iton aton mga papremyo. So sanglit tayo kahulo pa mga kabombo kay may ka pa chance nga magdaog iton aton
promo mga kabombo. Kundi over 9 million pesos total prizes nationwide. Ito nagpapanhatag itong Bombo Radio as well hiton Star FM. Ayon mga kabombo, 58 minutos na ito nakalabay. Hiton alas 5. Iton bumugos ito natin mga himang rawon niya ng akulop. Hiton Bombo Reports 3rd edition mga kabombo. Damo nga salamat. Ito na yung pag-upod kahangina na mga kabombo. Abuwas naman kita nga adlaw pagkahirabalaga kaparos nga oras ng stasyon. Of course, din nila Bombo Radio Tacloban. Ito na yung nakaupad yan ang akulop. Ini Bombo Jovelyn Roncudo and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Inyong napakinggan ang mga pinakahuling mga pag-uulat. Hanggang bukas muli, ito ang Bombo Reports 3rd Edition. Basta Radio Bombo! Anayad ni Sarakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan ang sobra nga karga agud diri kumusog ang konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga Sarakyan tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulotin modestly ngan maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express ani mo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbaliway hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radio Tacloban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayian mo ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving in usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinom dumini, tikang Bombo Radio Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabat ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, ngan kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabat kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga professional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919057155. Gusto 2020 ang Eastern Visayas ay sinisiyasat ng mga otoridad. Sa ating balitang palakasan, all Filipino lineup, Pilipinas sa dalawang sunod na laro kontra sa Jordan at Iran. At live nationwide sa mga detalye ng ating mga balita. Dinuldo ka na ng Armed Forces ang kanilang sariling investigasyon o inquiry kay Colonel Raymond Dante La Chica na pangunahing personalidad na nababanggit ngayon sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Ito ay may nasa ilalim ng attached unassigned status ng Philippine Army simula noon pong Oktubre ng nakalipas na taon. Ayon kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francel Margaref Padilla, ipinaubaya na ng militar sa jurisdiksyon ng mga kaukulang ahensya ng pamahalaan, partikular na sa Office of the Ombudsman ang investigasyon laban kay La Chica hinggil sa kontrobersiya sa confidential funds ng Office of the Vice President. Kasabay nito ay tiniyak naman ang hanay ng militar na hahayaan nila si La Chica na humarap sa pagdinig o paglilitis dyan sa impeachment court para kay Vice President Sara Duterte sa kalimaan na magpalabas ng subpoena ang Senate Impeachment Court. Binigyang diin ni Padilla na iginagalang ng hanay ng militar ang proseso ng sinasabing magbibigay daan
sa constitutional bodies para naman gawin ang akmang hakbang ukol dito. Kaugnay niyan mga kabombo at mga ka-Star Nation, ating alamin ang naging takbo ng ika-18 araw ng paglilitis sa kaso ni Vice President Sara Duterte dyan sa Senate Impeachment Court. Yung 150,000 pesos na discrepancy sa confidential funds ng Pangalawang Pangulo mula sa sariling bulsa daw ng tumistigo dyan sa paglilitis ng Senado. Alamin natin ang mga karagdagang update mula kay Bombo Angelo Aganon. Bombo Dennis, lumabas ngayong ika-18 araw ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte na ang halagang 150,000 na discrepancy sa confidential funds ng Office of the Vice President para sa last quarter ng 2022 ay mula mismo sa bulsa ni Office of the Vice President Assistant Chief of Staff Lemuel Ortonio. Nabunyag ito matapos na questionin ni Attorney May Divina Gracia ng Council of Prosecutor ang dalawang paliwanag na isinumite ng Office of the Vice President para sa Notice of Disallowance na inilabas ng Commission on Audit dahil 125 million peso lamang ang confidential funds ng ahensya, ngunit sumobra ito ng 150,000 sa liquidation sa naturang quarter. Sa pagdinig, lumabas na sa unang paliwanag ng Office of the Vice President, maaari umanong nagkahalo-halo lamang ang mga resibo kaya't lumagpas ito ng 150,000. Ngunit makalipas ang 9 na araw, muli itong nagsumite ng paliwanag upang linawin na ang 100,000 pesos umano nito ay ginamit pambili ng supplies at ang 50,000 naman ay payment of reward sa mga confidential operations na siyang ang pera ay mula mismo sa sariling bulsa ni Ortonio. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga naging pagtatanong ni Attorney May Divina Gracia kay Lemuel Ortonio. Ayon sa COA, ipinakita ng accomplishment report na iyong sinumite na ginamit ang confidential funds sa mga gastusing may kabuuhan ng 125 million pesos. Pero pagdating sa DEPs, nang itotal na ito, ang gastusing actual na naganap ay may kabuuhang 125,150,000 pesos. Tama ba? Yes po, that's correct. At nung sumagot kayo dyan sa notice of suspension na yan, sa sagot ninyo, ang paliwanag ninyo ay yung mga resibo, I quote, may have been inadvertently mixed. Tama ba? Yan yung paliwanag nyo dun sa 150,000 pesos. Yes, that's correct. Based on our reply. But 9 days later, sumulat ka ulit sa COA supplementing that earlier reply. Ipinaliwanag nyo muli yung discrepancy ng 150,000. Ngayon, ang paliwanag ninyo, I quote, the reconciliation shows that an amount of 50 pesos under payment of reward and an amount of 100,000 pesos under purchase of supplies were provided by Assistant Secretary Lemuel G. Ortonio out of his personal funds. Tama ba? Based on Yes. the Yes. information also flashed on the screen. Yes. Kaugnay niyan, Bombo Dennis, ipinaliwanag ni Ortonio na hindi naman umano karaniwan para sa Office of the Vice President na mag-abono ng ganito kalaking pera. Ngunit nagbigay umano siya matapos na mag-request ng urgent funds para sa confidential operations ng ahensya si Colonel Raymond Lachica na pinadaan kay Office of the Vice President, Special Disbursing Officer Gina Acosta. Muli pakinggan natin ang mga pagtatanong ni Attorney May Divina Gracia kay Lemuel Ortonio. At sinabi nyo pa rito, that was due to the urgency of the expenses. So ibig sabihin, may sinabi sa inyong expenses na urgent kaya humingi ng 150,000. In short, pinaliwanag sa iyo kung bakit humingi ng 150,000. Yes? Ang Yes. nilapit po ito sa akin ni Miss Gina Acosta, our At sinabi SDO. niya, And then she mentioned that there was a request from Colonel Lachica for and, and there was urgency for that Yes. request. Diba? At hindi rin karaniwan na may hihingi sa'yo ng
150,000 from your own pocket. Hindi naman to karaniwang ginagawa sa OVP, or karaniwan ba ito? No, it's not No. common. Okay. Pero nung gumagawa ka ng notice of suspension, bigla mong nakalimutan na merong 150,000. Sinabi mo na kanina, na in-explain sa'yo, and then I will hear your objection, Counsel. sinabi mo na kanina na pinaliwanag sa inyo ni Ms. Acosta na galing kay Colonel Lachica yung paliwanag ng urgency for the request. Tama ba? Yes. Samantala, kinumpirma din ni Ortonio na sa pagtatanong ni Divina Gracia na hindi na naibalik sa kanya o na-reimburse pa ang naturang 150K. Hindi rin umano ito nakalagay sa anumang official record ng Office of the Vice President dahil sa pinaggamitan nito ay confidential operations at ayon din sa Joint Circular 2015-01 ng COA, hindi maaaring gamitin sa reimbursement ang confidential funds. Sa uli, pakinggan natin muli si Attorney May Divina Gracia sa pagtatanong kay hostile witness Limuel Ortonio. Nung binigay mo ba ito, yung 150,000, may hiningi kang resibo at tunay na nagbigay ka ng 150,000? At the time po, because of the urgency and dahil humingi po ng tulong si Miss Gina sa akin, I provided her with the request. And were you able to recover the 150,000, Mr. Ortonio? Unfortunately, ma'am, I was not reimbursed anymore. You were not reimbursed. Up to today, Mr. Ortonio? Yes, Your Honor. I wasn't reimbursed anymore. At etong 150,000 naman na ito, hindi ito nag-appear. Yung pagbigay mo ng 150,000, hindi ito nag-appear sa kahit anumang record ng Office of the Vice President. No. Hindi. Okay, Bombo Angelo? Yes, Bombo Dennis. So, kumusta na maliban dyan sa balitaktakan na yan ng pagitan ng prosekusyon at ng iniharap na hostile witness? Nagkaroon ba ng pagkakataon yung mga senator judge na makapagtanong din or makapagpukol ng ilang punto dito sa ika-18 araw ng paglilitis, Bombo Angelo? Kanina, Bombo Dennis, ay hindi nagkaroon ng pagkakataon itong mga senator judge natin na magkaroon ng kanilang interjection, kasi natapos lang itong direct examination ng prosecution panel dito kay Ortonia. At batay kung pagbabasihan natin ang proseso nitong impeachment trial, Bombo Dennis, pagkatapos itong direct examination ay magko-cross-examination naman itong defense team ni Vice President Sara Duterte, at yan nga ay pinagpaliban kanina at bukas na lang itutuloy. So aasahan natin, Bombo Dennis, na pagkatapos ng cross-examination bukas nitong defense team ay doon na man magkakaroon ng pagkakataon nitong ating mga senator judge na magpagsagawa ng kanilang mga interjection. Bombo Dennis. Bombo Angelo, matutuloy pa ba yung anunsyo nitong si Presiding Officer Chis Escudero ukol dun sa supposed to be nung mga nakalipas na araw pa ukol dun sa mga direktiba ukol sa magkabilang kampo na naglalabas ng mga statement na maaaring ma-subject sa sub judice rule, Bombo Angelo? Actually, Bombo Dennis, kung babalikan natin ang sinabi kanina ni Presiding Officer Senator Judge Francis Chis Escudero, ito ang uunahin nila bukas na tatalakayin bago na magpatuloy naman ng cross-examination nitong defense panel, Bombo Dennis. So bibigyan mag-aanunsyo muna itong si Presiding Officer Escudero ng kanyang naging desisyon sa manifestation ng defense team, at bibigyan naman itong si Attorney Ligutan ng 5 minuto para ipaliwanag ang kanyang side dito nga sa kaugnay nga dito sa mga statement na sinasabi nitong Counsel for Prosecutor sa labas ng impeachment court na nakakaapekto sa merit nitong nagpapatuloy na proceedings o trial kay Vice President Sara Duterte. So aasahan din natin yan bukas, Bombo Dennis, sa pagbubukas ng Day 19 bukas, na yan ang unang tatalakayin sa impeachment court bago magkaroon ng cross-examination at interjection ng mga senator judge. Bombo Dennis. Kaya natin na ipunto yan na Bombo Angelo, sapagkat kung ito ay totoong mali sa paningin ng impeachment court, baka nagtutuloy-tuloy na mali
ang ginagawa ng magkabilang kampo kung sino man yung para sa panig ng prosekusyon at panig ng depensa hanggat hindi ito naiwawasto at hindi nabibigyan ng ruling ng impeachment court at ng presiding officer mismo, Bombo Angelo. Tama ka dyan, Bombo Dennis, sapagkat kung mapapansin naman natin na ang sinabi nitong si presiding officer sa pagkaparehong panig, Bombo Dennis, ay iwasan ng mga miyembro ng House Prosecution, Counsel for Prosecutor or Private Prosecutor na magpahayag ng mga makakaapekto sa merito. Ganon din itong mga nasa panig ng defense team at magtalaga na lamang sila ng spokesperson. Pero kung ating mapapansin sa kasalukuyan ay nagsasalita pa rin yung magkakaiba't ibang miyembro nitong prosecution panel. Kaya aabangan natin kung ano ang magiging desisyon dito ng presiding officer. Bagamat matagal na nga ito na pagdesisyonan, Bombo Dennis, pero hindi niya lamang ito mga anunsyo kasi nga dahil sa mga pagkakataon ng mga nakaraang linggo na nasuspinde itong paglilitis dahil sa sama ng panahon at kumakain naman ng matagal na oras ang mga nakaraang testigo din, Bombo Dennis. Sige, with that, maraming salamat, Bombo Angelo. Mula rito sa Senado ng Pilipinas, ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Nagatid na yan sa atin sa oras na 14 na minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Papatayo ng mga karagdagang balita mula ho dyan sa panig ng mga senator judge. Tunguhin natin ang kampo ng prosekusyon sapagkat ang panel of prosecutors ay hindi raw takot sa cross-examination kay Colonel La Chica. Pero ipapatawag na kaya? Kailan kaya ito mangyayari? Si Representative Ortega naniniwala naman na nilalaglag si La Chica matapos na paulit-ulit siya na mabanggit doon sa mismong trial ng disbursing officer na si Acosta. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Anali Soberano. Bombo Dennis, hindi natatakot ang prosecution panel na i-cross-examine ang Chief Security Officer ng Office of the Vice President na si Colonel Dante La Chica sakaling ipapatawag ito ng defense panel. Ayon kay prosecution legal spokesperson Attorney Benjamin Tolosa Jr., wala pang desisyon sa ngayon ang prosecution kung tatawagin nila o isubpina bilang testigo si Colonel La Chica. Ayon kay Tolosa, hindi sapat na paulit-ulit na babanggit ang pangalan ni La Chica. Anya, may malaking panganib kasi sa pagtawag ng hostile witness, lalo na kung may posibilidad itong magsinungaling dahil sa legal o criminal liability. Sinabi ni Tolosa na sa ngayon may sapat ng ebidensya mula sa ibang testigo. Kabilang dito si Gina Acosta na nagbigay na ng pahayag sa ilalim ng panunumpa tungkol sa umunoy pagbibigay ng pera kay La Chica. Dagdag pa ni Tolosa kung kailangan ng defense panel ang testimonya ni La Chica upang ipaliwanag ang mga aligasyon sa irregularidad, maaari nila itong ipatawag. Handa umano ang kanilang kampo na i-cross-examine si La Chica. Pakinggan natin si Prosecution Legal Spokesperson Attorney Benjamin Tolosa Jr. Pwede silang mag-direct examination. So, takot ba kami na umupo sa witness stand si La Chica? Definitely not. Kung ipapatawag nila, go ahead, di ba? And we're ready to cross-examine him. Oh? So, kaya nga ang tanong dyan, mas strategic ba sa amin na kami ang tumawag? Kailangan ba namin siya? Or mas magandang kung na-present naman na namin ang kailangan namin, napakita naman na namin na nakuha talaga ang pera ni Ms. Acosta. Sinabi na niya, upon the directions of Vice President, ibigay ang kay La Chica. Inamin na niya, si La Chica hindi yan SDO. Sinabi na ng COA auditors, bawal ibigay ng SDO sa taon na hindi SDO, hindi fidelity bonded. Tapos, naririnig na natin yung mga irregularities doon sa na nakita ng mga COA, no, auditors, kung paano supposedly ginamit to. So kung hindi na namin may absolute necessity yan, then if they see the need to call him to explain this matters, kung saan niya ginamit, then they can do it and will be prepared to cross-examine him, no? Naniniwala naman si Deputy Speaker at La Union Representative Paulo Ortega na tila nilalaglag ng depensa si La Chica matapos paulit-ulit na banggitin ang kanyang pangalan sa impeachment trial.
Ayon kay Ortega, naipakita ni Gina Acosta ang pinakamahalagang punto na kailangan para sa isyung may kaugnayan kay BP Sara sa confidential funds. Para kay Ortega, sapat na ang testimonya ni Acosta at hindi na kailangang iharap pa sina Colonel Nolasco at Colonel Lachica bilang mga testigo. Iginiit din ni Ortega na mabigat na ang pananagutan na nakikita kay BP Sara batay sa mga nailahad sa pagdinig. Pakinggan natin si Deputy Speaker Representative Paulo Ortega. Ako, basa ko kasi paulit-ulit nila minimension yung pangalan nila, parang nag-hands off sila, naghuhugas kamay. Pero paano nila i-escape yung accountability? Yung mga disbursing officer, inutusan naman at saka binigyan ng authority ng Vice President. So she's very much accountable. Siyang pinaka-accountable dito. Kahit na parang ganun yung dating nila kasi parang siya yung pinaka-list na na may capability or may authority to handle yung pera na yun. Puro siya na yung parang nirerekta sa katinuturo. Na-establish na ni Gina Acosta galing na sa bunganga niya. So the Vice President is accountable for this. Para naman kay House Lead Prosecutor, Batangas Representative Jervil Jinky Beatrix Luistro, na mahalaga ang testimonya ni Limuel Ortonio dahil nagpatibay umano ito sa mga alegasyon ng irregularidad sa paggamit at liquidation ng confidential funds. Ayon kay Luistro, kinumpirma ni Ortonio ang ilang issue sa pag-request at pag-release, paggamit at pag-liquidate ng pondo alinsunod sa Joint Circular No. 2015-01. Kabilang dito ang 250 million na hiningi ng OBP noong August 22, 2022. Ayon kay Luistro, nagkatugma ang testimonya ni Ortonio at dating Special Disbursing Officer Gina Acosta na ang kanilang mga ginawa kaugnay ng pondo ay batay sa utos ng Head of Agency na si BP Sara Duterte. Pakinggan natin si Representative Jervil Luistro. Katauhan po ni Limuel Ortonio. Malaki po ang naging partisipasyon niya sa buong proseso ng confidential fund from the request to the disbursement to the liquidation and even certification in compliance with the Joint Circular 2015-05. I would say na very material ang naging testimonya ni Mr. Ortonio because first and foremost, na-bolster niya, na-highlight niya, na-emphasize niya yung mga irregularities with respect to the supposed compliance in the Joint Circular 2015-01, kagaya po ng aking mga binanggit, particular sa pag-request ng confidential fund, sa disbursement ng confidential fund, sa utilization ng confidential fund, and even in the liquidation of confidential fund. Samantala, sinabi naman ni House Prosecution Panel Representative Zia Alonto Adyong na kinumpirma ni OBP Assistant Secretary Ortonio na buong 125 million ang naiulat na nagastos mula December 21 hanggang December 31, 2022. Ayon kay Adyong, 11 araw lamang ang ginugol noong 2022 kumpara sa 52 hanggang 79 days kada quarter noong 2023. Dahil dito, sinabi ni Adyong na kailangan pang maipaliwanag kung paano tinukoy ang halaga at kung bakit buong 125 million ang nagastos bago matapos ang taon. Kwestiyon din ni Adyong kung kailangan ang confidential funds para sa seguridad ni Duterte. Ikinumpara pa niya ito kay dating Vice President Leni Robredo na walang confidential fund, ngunit wala rin umanong naitalang insidente sa kanyang seguridad. Pakinggan natin si Representative Zia Alonto Adyong. Po sa testimonya ni Mr. Ortonio when they assumed office as Vice President and simultaneously also appointed him as Assistant Chief of Staff. Noong July 1, 2022, there was no confidential items or line item pertaining to confidential funds for the Office of the Vice President for the year 2022. So, importante pong naging testimonya dito
ni Mr. Otonio because it detailed the chronological events that happened pertaining to the request up to the time of the utilization of the confidential funds, particularly on the last quarter of 2022. Ang pahayag ni Representative Zia Alonto Adyong, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 23 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Abangan mamaya mga kabombo at mga ka-Star Nation, meron tayong panayam sa isa sa mga miyembro ng prosekusyon at makakausap po natin via Zoom maya-maya lamang para maki-update ho tayo doon sa iba pang mga kaganapan na nangyari kanina dyan pa rin sa impeachment court. Sa dagdag na balita, maaaring maharap umano sa kriminal na pananagutan ang particular ho yung malversation case. Ang isang accountable officer kapag napatunayang ginamit sa mali o kaya naman ay misappropriate ang pondo ng pamahalaan sa kanyang saklaw. Ito ang naging pagtaya ng abogado na si Attorney Noel Palomado at dating legal officer ng Commission on Audit. Yan ay kaugnay ng naging testimonya ni Gina Acosta na dating Special Disbursing Officer ng Office of the Vice President sa nagpapatuloy na impeachment trial. At ayon nga kay Palomado sa ilang section ng Presidential Decree 1445 at Article number 217 ng Revised Penal Code, maaaring managot ang opisyal kung nagkaroon ng maling paggamit o kaya naman ay magkaroon ng kaso dahil bahagi ito ng pananagutan ng disbursing officer na kumuha ng pampublikong pondo para sa isang tanggapan. Sa karagdagan pang balita, personal na dumalo si Office of the Vice President Chief of Staff Attorney Zuleika Lopez sa isinagawang ika-18 araw ng paglilitis dito sa kaso ni Vice President Sara Duterte ngayong araw. Ang pagdinig ay kumbaga nandun at naging bahagi ng mga dumalo. Itong si Lopez sa naturang pagdinig sa Senado, kasunod rin ng pagharap ng Office of the Vice President Assistant Secretary na si Lemuel Ortonio bilang testigo sa nasabing proseso. Pero ang mismo inaakusahan ng 4 na artikulo ng impeachment na si Vice President Sara Duterte ay hindi namataan dyan sa Senado. Una na itong nagsabi na malaki naman ang kanyang tiwala sa kanyang mga abogado kaya hindi na siya kailangan pa na makibahagi ng personal sa paglilitis. Maging sa House hearings ay hindi rin nagpakita itong si Vice President Duterte sa kabuuan ng proseso. Maaari naman na pumasok ang technical malversation sa ilalim ng Article 220 kung ang nakalaang pondo ay matutuklasan na talagang nagamit ito sa maling pamamaraan at posibleng iba pang mga opisyal ng Office of the Vice President ay meron ding pananagutan. Iginigit nga ng mga observer na natukoy na nila ang ilang punto na dapat na ipursige para sa mga kinakaharap na usapin itong mga individual na kabahagi ng Office of the Vice President, mga kabombo at mga ka-Star Nation. Bago ang ating panayam ay kukuha muna tayo ng mga karagdagang update mula ho sa ating mga reporter. Ito ang Office of the Vice President Assistant Chief of Staff na si Lemuel Ortonio ay inamin na alam ni Vice President Sara Duterte ang lahat ng mga aktibidad na pinaggamitan ng confidential funds. At iba pang mga balita hatid ni Bombo Grant Hilario. Bumudanis, sinamin ni Office of the Vice President Assistant Chief of Staff Lemuel Ortonio na alam ni Vice President Sara Duterte ang lahat ng aktibidad pinaggamitan ng confidential funds. Sa paglilinaw ni Presiding Officer Chis Escudero sa tanong ng prosekusyon para sa testigo, positibong sinagot ni Ortonio ang papel ng ikalawang Pangulo patungkol sa naturang pondo. Base niya sa kanyang pagkakaunawa at nalalaman
alam ng Vice Presidente ang mga confidential activities ng kaniyang opisina. Ating pakinggan ang pagtatanong ni Presiding Officer Chis Escudero kay hostile witness Lemuel Ortonio. Lahat ng bagay kaugnay sa confidential fund mula sa pag-request, sa pag-release, sa pag-encash, sa paggastos, sa pag-liquidate, sa pagsagot sa mga AUM, Notice of Suspension at Notice of Disallowance, ay una, nalalaman ng ikalawang Pangulo. Pangalawa, inotorisa niya base sa mga pirma niya sa iba't ibang dokumento. At pangatlo, ay nasa ilalim ng kanyang supervision bilang head of agency. Based on my understanding, sir, and based on what I know, sir, yes, the Vice President knows about the confidential activities and how it is being implemented. Tinanong pa ng senador ang testigo kung may ginawa ba ito na hindi otorisado ng ikalawang Pangulo kaugnay sa paggamit ng confidential funds. Sagot niya, wala sapagkat alam ito ng sinasabi nga ng Vice Presidente. Aminado naman siya na hindi saklaw ng kanyang nalalaman sa kaparang tanong kina Special Disbursing Officer Gina Acosta at Colonel Raymond Lachica. Uli natin pakinggan ang pagtatanong pa ni Presiding Officer Chis Escudero. I'll pursue it further. May ginawa ka ba na hindi alam o inauthorize ni Vice President Sara kaugnay sa confidential funds kasabay na yung pagsagot mo sa mga AUM, Notice of Suspension at Disallowance? None, Your Honor. Lahat alam niya at inauthorize niya? Yes, Your Honor. Sa pagkakaalam mo, may ginawa ba si Gina o si Colonel Lachica kaugnay ng confidential funds mula sa disbursement, mula sa withdrawal, disbursement at liquidation na hindi nalalaman o inautorisa ng ikalawang Pangulo, if you know? As to Miss Gina and Colonel Lachica, Your Honor, I would have no personal knowledge on it. Okay. Samantala sa pagtatapos ng direct examination ng prosekusyon sa hostile witness, nagpasok na manifestasyon ang Defense Counsel ng ikalawang Pangulo. Sa pamamagitan ni Defense Counsel Attorney Christine Ferrer, hiniling nila sa hukuman na mapagsabihan ang kabilang kampo patungkol sa mga ginagamit nitong salita na hindi umano kanais-nais tulad ng salitang scam. Ating pakinggan si Attorney Christine Ferrer ng Defense Counsel. There is a consensus, Your Honor, that we will ask the court, the respondent would like to ask the court to remind the prosecution, Your Honor, not to use inappropriate words, Your Honor, like scam, mastermind, nagsisinungaling. This is the third time, Your Honor, that we have heard those words, specifically the word scam. And this is a solemn proceeding. This is a court of law. This is a court of procedure and actually a court of decorum. And we are not supposed to make insinuations, accusations, or conclusions, Your Honor. So we request the court to kindly remind the prosecution. Habang ikinatuwa naman ng Defense Counsel spokesperson Attorney Michael Powa ang naging tugon ng hukuman patungkol sa kahilingan o yung naturang manifestasyon ni Attorney Ferreira sa paggamit ng inappropriate words o mga salitang hindi kanais-nais sa pagdinig ng hukuman. Ating pakinggan si Attorney Michael Powa sa panig ng Defense Counsel. Opo, yeah. So we're happy naman doon sa naging ruling ng ating presiding officer, no? Regarding that, at least nagkaroon na ng reminder because although naintindihan naman natin, no, may kanya-kanyang mga strategy talaga yan, both sides. And even during our turn, we also have to be mindful dun sa mga conclusions na maaring masabi namin, di ba? Because in this day and age, syempre, kahit i-strike off mo sa record yung nasabi, narinig na rin ng taong bayan o kung sino man ang nakikinig, no? So, very important sa amin to make that point kanina. Nang sa ganun, 'di ba? Hindi lumalabas yung mga katagang ganun, ang word nga na ginamit ay bansag that nasabi nga ng isang senator judge that takes a life of its own. Kaya it was very important for us to at least put that in record and ask for some guidance from the court
Again, not just for the prosecution, but also on the side of the defense. Mula dito sa Senado ng Pilipinas, ito si Bombo Gran Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Bas Radio, Bombo! Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita, mga kabombo at mga ka-Star Nation. Naging si Vice President Sara Duterte ng higit sa 400 security personnel. Yan ay karagdagang special duty allowance para sa mga miyembro ng Vice Presidential Security and Protection Group o yung tinatawag nating BPSPG. Yan ay batay sa mga dokumento na ipresenta ng House Prosecution Panel sa pagpapatuloy ng impeachment trial. Sa kanyang pagharap bilang testigo ay inamin ni Office of the Vice President Assistant Chief of Staff Lemuel Ortonio na wala siyang personal na kaalaman kung nagkaroon din ng katulad na kahilingan ang mga nagdaan na Vice Presidente ng ating bansa. Agad naman na naghain ng pagtutol ang panig ng depensa hinggil sa talakayan tungkol sa sweldo at allowance ng mga tauhan ng Vice Presidential Security Group. Lalo pa at iginigit nila na hindi ito sakop ng audit findings ng Commission on Audit ng mga probisyon ng impeachment complaint. Kaugnay nito ay binigyang diin ni Presiding Officer at Senator Francis Chis Escudero na wala sa posisyon si Ortonio upang direkta na sagutin ang ilang punto ng mga katanungan ng panig ng prosekusyon hinggil sa usapin. Gayunman ay ipinaliwanag ng Pangulo ng liderato ng impeachment court na tinitingnan ang paksang ito dahil posibleng may kaugnayan pa rin yan sa naging paggasta at paghawak ng Office of the Vice President sa kanilang confidential funds na ngayon ay sinisiyasat. Huwag muna tayo mga kabombo ng iba pang mga balita sa pagkakataong ito. Ang Barangay at Sangguniang Kabataan Elections na idarao sa Nobyembre dapat daw ituloy. At yung pagpapalawig ng termino ay hiwalay na usapin din. Ayon naman yan sa grupong NAMFREL o National Movement for Free Elections. May balita si Bombo Isa Cotoner. Naniniwala ang National Movement for Free Elections o NAMFREL na dapat ituloy ang Barangay at Sangguniang Kabataan Elections sa November 2 sa kabilayan ng mga diskusyon sa Kongreso. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay NAMFREL Secretary General Eric Alvia, sinabi nitong pabor sila sa mga pagbabago sa BSKE, ngunit dapat magkahiwalay ang usapin ng halalan at pagpapalawig ng termino ng mga barangay at SK officials. Iminungkahi ni Alvia na ituloy ang halalan sa Nobyembre at saka na lamang ipatupad ang anumang pagbabago sa termino ng mga mananalo kapag naprobahan ito. So ganyan, pakinggan natin ang tinig ni NAMFREL Secretary General Eric Alvia. Tuloy muna itong halalan sa Nobyembre at pag sino yung maluklok, no, galing dun sa halalan na yon, i-apply na yung 5-year term, no? O kung anuman, no, haba na termino na dapat pag-usapan pa sa susunod na halalan. So dapat una muna yung November barangay and SK elections, tapos doon na papasok yung termino. So ito yung posisyon na isinilalang ng NAM. Git ni Alvia, mahalagang may sagawa ng regular ang halalan dahil karapatan ng bawat botante na pumili ng kanilang leader. Bagaman kinikilala ang epekto ng giyera sa Middle East at iba pang krisis, sinabi ni Alvia na hindi dapat isakripisyo ang halalan dahil dito. Anya, makatutulong din ang tamang pagpili ng mga leader sa pagtugon sa mga krisis na kinakaharap ng bansa. Uli, ang tinig ni NAMFREL Secretary General Eric Alvia. Karaang mga taon, dumaan pa tayo sa mas malalang krisis, di ba? Pero pinagpatuloy pa natin yung mga halalan na to, no? At alam naman natin ang pagtugon sa mga krisis na to, no? At yung mga gastusan ay parte yung pagpili ng ating mga magagaling na leader o karapat-dapat na leader para tugunan, no? Haligi ito ng pagtugon sa krisis, no? So dapat hindi mo pwedeng
Hindi mo pwedeng ipaghiwalay yung demokrasya at ekonomiya, no? Hindi mo pwedeng i-sacrifice ng one for the other, no? Ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita. Tumanggap ng suporta mula sa iba't ibang sektor ang panukala ni Senate President o Senator Judge Francis Chis Escudero na gawing 5 taon ang termino ng mga opisyal ng barangay at sangguniang kabataan sa naging pagdinig ng Senate Subcommittee on Local Government nitong araw ho ng Lunes ay nagpahayag ng kanilang suporta sa panukala ang Liga ng mga Barangay at yung National Citizens Movement for Pre-Elections o NAMFREL at Parish Pastoral Council for Responsible Voting at National Youth Commission. Iginigit ni Escudero na hindi simpleng pagpapaliban ang gagawin para sa halalan kundi layunin ng kanyang Senate Bill number 2387 ang pagtatakda ng tiyak na 5 taon na termino, yung tinatawag na fixed term para sa mga halal na opisyal ng barangay at sangguniang kabataan at ayon pa sa senador, natural na epekto ng panukala ang posible na pagpapaliban ng nakatakdang eleksyon, ngunit ang pangunahin na layunin nito ay wakasan ng paulit-ulit na postponement ng barangay at sangguniang kabataan elections sa hinaharap na panahon. Mahalagaan niya na mas matutukan ang mahabang termino ng mga opisyal ng barangay dahil sila ang nasa unang linya o frontliners na paghahatid ng serbisyo sa mga komunidad. Nakapagpapatuloy din umano ang mga barangay ng kanilang programa sa pagpapaunlad ng komunidad at pagtugon sa sakuna at napapanatili pa ang kapayapaan at kaayusan nang hindi naantala ang madalas ho na pagdaraos ng halalan. Ayon naman kay National Youth Commission Representative Erven Nepomuceno, nakakatulong ang 5 taon na termino upang magkaroon ng sapat na panahon ang mga lokal na opisyal para maisagawa ang kanilang mga programa at proyekto at mapahusay ang paghahatid ng serbisyo. Sinabi rin ni Councilor Jose Maria Rodriguez na kumakatawan naman sa Liga ng mga Barangay na pabor sila sa naturang panukala na gawing 5 taon ang termino ng mga opisyal ng barangay at sangguniang kabataan at nagtatakda ng malinaw na schedule ng eleksyon. Sa ilalim ng Senate Bill 2387 ay mananatiling umiiral ang limitasyon sa termino hanggang 3 magkakasunod na pagkakataon para naman sa mga opisyal ng barangay at merong 1 termino lamang para sa mga opisyal ng sangguniang kabataan. Nilinaw ni Escudero na bibilangin ang mga kasalukuyang termino ng mga opisyal upang hindi maging daan ang bagong batas para sa otomatiko na pagpapahaba ng kanilang termino doon sa mga incumbent officials. Kabilang din mga kabombo sa tinalakay doon sa naging pagdinig ang ilang punto doon sa Senate Bill number 2067 ni Senator Amy Marcos na naglalayo naman na pahabain at o ipagpaliban ang November 2026 barangay at sangguniang kabataan elections at sa Oktubre ng taong 2027 na lamang ho ito maidaos at maikonsidera ang ekonomiya at logistical pressures o kaya naman ay concerns para may pagpaliban ang isang malaking aktibidad. Inatasa naman ni Escudero ang secretariat ng kanilang komite ay handa ang committee report at maisama ang mga mungkahi at amyenda at pati na ang posisyon ng mga resource person sa nabanggit na report. Target ng tanggapan na matapos ang nasabing ulat sa loob ng linggong ito upang maisalang sa plenaryo para naman sa deliberasyon. Kabilang sa mga punto, yung pag-aaralan ho ang paghihiwalay ng usapin ng postponement sa pagtatakda ng 5 taon na termino o fixed term ng mga kinukonsidera ng Commission on Elections
para sa usapin ng pondo ay natalakay din at yung petsa ng halalan at ang posisyon ng Paris Pastoral Council for Responsible Voting at National Movement for Free Elections at yung pagpapatuloy ng halalan ayon sa kasalukuyang schedule at ang pagsisimula ng 5 taon na termino pagkatapos naman ng naturang halalan. Tayo ng karagdagan report mula sa ating news team. Ito mga kabombo, yung pagban sa mga online games ay hindi raw garantisado na magiging solusyon sa problema dun sa mga insidente ng mga pag-atake na kinasasangkutan ng ilang mga minor de edad. May nakapanayam si Bombo Kim de Guzman. Naniniwala ang Game Developers Association of the Philippines na hindi solusyon ang pagban ng online games upang maiwasan ang mga insidente ng pag-atake sa bansa. Matatanda ang sinabi ni DILG Secretary John Vic Remulla na balak niyang iban ang isang online game dahil umano sa malaking impluwensya nito sa mga online gamers na gumawa ng karahasan. Ito ay kaugnay sa nangyari sa Tacloban at Zamboanga City fatal shooting. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay Game Developers Association of the Philippines President Ria Lu, inahayag dito na alam niyang iniisip lamang din ni Remulla ang kalagayan ng mga estudyante. Ngunit paglilinaw din ni Lu na hindi pa rin solusyon ang pagban sa mga online gaming platforms upang maiwasan ang school shooting incidents. Dagdag pa ni Lu na apektado rin ang mga Filipino creators at game developers kung sakali mang ipagbawal ang online games sa Pilipinas. Aniya, hindi pagban ang solusyon kundi ang tamang gabay sa paggamit ng teknolohiya sa mga users nito. Nagbigay rin si Lu ng suwestyon sa mga subjects na maaaring ituro sa paaralan upang makasabay sa pagtuturo ng online etiquette sa modern era. So, two sides of the coin. So, if you look at it, it's a little bit more behavioral than tool-based. We're not teaching them how to use the tool per se. We're teaching them how to behave in the digital space. Nagpaalala naman si Lu sa mahalagang ginagampanan ng parental control sa device ng mga minor de edad. This is what yung sinasabi ko dati na parental control of. And then yun nga, once that is set in place, alam mo na meron ka ng primary setting in place, then dyan na papasok yung kinakausap mo yung mga bata. Na parang, okay, there are these mga di masyado okay na mga tao online sometimes, ha? Pagka, you already give them rules. Parang, if anybody tells you to take off your clothes in front of a camera, hindi yan pwede, ha? If anybody tells you to do this, wag, ha? You give them that instructions already before they even go on. While we do not agree on the banning of games, or particularly Roblox, that doesn't mean we are against looking into paano ba natin ipaprevent itong mga NBEs and all of these shootings from happening. Kami rin mismo, like para sa amin, this does not happen in the Philippines. Why is this happening now? We need to figure out kung bakit ito at saka we need to get to the root cause of it. So, hindi ito mawawala. Even if we have the technologies in place, you still have to communicate with your children. Talk to them, find out, first teach them how to protect themselves, and secondly, find out if they're going through something. Ito si Bombo Kim de Guzman and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radyo! Bombo! Tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating mga balita. Dadako na ho tayo sa ulat ng ating mga himpilan. Banta ng pamamaril sa isang paaralan ay iniimbestigahan na ho ng mga otoridad. Saan kaya ito? At ating alamin ang kabuang detalye sa ulat ng Bombo Radio Tacloban. Iniimbestigahan na ng pulisya ang isang umunoy banta ng pamamaril sa isang high school sa Calubian, Leyte. Ayon kay Calubian Leyte Municipal Police Station Chief of Police Police Major Nino Cabañas, isang estudyante ng paaralan ang natukoy na may-ari ng account na ginamit sa pag-post. Gayunman, sinabi ng estudyante na nahack ang kanyang Facebook account at hindi siya ang nag-upload ng nasabing banta. Patuloy naman ang investigasyon upang matukoy ang nasa likod ng post at malaman kung may aktual na banta sa seguridad ng paaralan. Bilang pag-iingat, sinuspindi muna ang klase habang isinasagawa ang verifikasyon.
Hinikayat naman ng mga otoridad ang publiko na agad i-report ang anumang kahinahinalang banta at iwasang magpakalat ng hindi beripikadong impormasyon. Ang pagkikipagpanayam ng Bombo Radio Tacloban kay Caliban Leyte Municipal Station Chief of Police sa Police Major Nino Cabañas. According to sa information at saka sa post sa isang Facebook, mayroong gagawin daw na pamamaril. During our investigation at saka interview, na-found out natin na yung account is pagmamayari ng isang estudyante sa National High School. Kagad po natin pinuntahan yung bahay, ilocate, in-interview yung bata at saka yung guardian po niya. At yan ang ulat muli sa impila ng Bombo Radio Tacloban. Ito si Bombo Sheila Ansho, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Samantala, sa pananaw naman ng isang journalism professor ay tinuturing ho na responsible gatekeeping ang ginagawa na pag-block doon sa mga mararahas na video sa internet ng mga telco. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Kawayan. Suportado ng isang journalism professor ang hakbang ng ilang telecommunications companies na harangin ang access sa mga video na naglalaman ng mararahas na content kasunod ng pagkalat ng body camera footage ng suspect sa pamamaril sa isang paaralan sa Zamboanga. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Professor Danilo Araw, sinabi niyang maituturing itong responsible gatekeeping upang mapigilan ang lalo pang pagkalat ng mapanganib na content. Nanawagan din siya sa Meta na huwag nang payagan ang paglalabas ng naturang footage habang hinimok ang media organizations at content creators na iwasang gawing sensational ang insidente. Binigyang diin ni Araw na maaring maimpluwensyahan o matularan ng ibang tao lalo na ng mga kabataan ang ganitong uri ng mararahas na content. Iginit din niya ang kahalagahan ng media literacy, media education at critical thinking upang maprotektahan ang kabataan laban sa masasamang impluensya online. Samantala, kinilala ni Araw ang punto ng Data and AI Ethics Philippines na maaring kailanganin ang court order para sa pagtanggal ng online content, ngunit anya dapat pairali ng sense of urgency kung may malinaw na banta o agarang panganib sa publiko. Na sana po ay wag nang i-ere or i-publish yung body cam footage ng perpetrator. Kasi ito po ay simpleng karahasan po at hindi po ito nakakatulong sa paghubog ng opinyong pampubliko. Doon naman po sa mangilan-ngilang mga media organization at ilang mga content creator na patuloy na tumatangkilik sa video na ito, patuloy na binibigyan ng espasyo, sana po tingilan na po yon. May paraan ng pagbabalita na hindi kailangang i-sensationalize o i-trivialize po yung issue. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita ngayong gabing ito, araw ho ng Martes, at ikalabing araw, 18 araw na ho ng paglilitis dyan sa impeachment court. Ay makakausap po natin ang isa sa mga miyembro ng prosekusyon maya-maya lamang mga kabombo. At bago ho yan, ay kukuha din ho tayo ng mga karagdagang update mula sa ating mga himpilan sapagkat iba't ibang pananaw ang naobserbahan ng ilan hong mga personalidad dito sa nagpapatuloy na impeachment trial. May mga progresibong grupo nagsasabi na dapat tupdin ng mga senator judge yung angkop na trabaho nila at hindi maimpluwensyahan ng yung mga personal na pagtingin sa mga usapin dito sa impeachment trial. Ating alamin sa naging panayam ng Bombo Radio Rojas. Nanawagan ang grupong kadamay sa mga senador na nagsisilbing senator judge sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte na maging patas at makatarungan sa kanilang pagdidesisyon. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Eufemia Dorengo, Secretary General ng Kadamay, sinabi nitong mahalagang isalang-alang ng mga senator judges
ang tunay na kalagayan ng lipunan at ang epekto ng umano'y korupsyon sa pamahalaan sa buhay ng mga ordinaryong Pilipino. Gate ni Durango, hindi dapat maimpluwensyahan na anumang personal na relasyon ang magiging desisyon ng mga senator judges kahit pa magkakampi, magkakaibigan o magkakapag-adak ang mga sangkot sa kaso. Dagdag pa niya oras naman para gumawa ang mga senador ng tamang desisyon batay sa ebidensya sa kanilang pananagutan sa publiko. Mula po sa hanay ng mga maralita sa ilalim po ng Kalipunan ng Damayang Mahirap, nananawagan tayo sa lahat ng mga senador natin na maging na maglingkod ng tunay. Sa mamamayang Pilipino po kayo dapat maglingkod, hindi lamang sa isang apelyido, hindi lang sa mga Duterte, hindi kayo nandyan sa Senado para sila lang ang paglingkuran nyo. Kung hindi gumawa ng mga batas na makakatulong talaga para magpaunlad sa kalagayan ng mamamayang naghihirap. Mula rito, simpila ng Bombo Radyo Rojas para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Jamilus Dali, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Sa ibang paksa naman tayo mga kabombo, equally important, ika nga, no? Sapagkat concern ho ito ng sektor ng mga manggagawa ang wage hike issue dito sa National Capital Region na meron dapat 85 pesos na aumento sa sahod, maaari manong maipatupad habang wala pang 10 billion bond. Ayon ho yan sa isang public interest lawyer. May panayam ang Star FM Cebu. May pag-asa pa rin umanong matanggap ng mga manggagawa sa National Capital Region ang 85 pesos wage increase sa kabila ng inilabas na preliminary injunction ng Regional Trial Court sa Pasig City ayon sa isang public law expert. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Attorney Ariel Linton, sinabi nitong bagamat pinagbigyan ng korte ang hiling na ipatigil ang implementasyon ng wage hike, hindi pa agad may issue ang writ of preliminary injunction. Kailangan na muna umano ng mga petitioner na mag-post ng 10 billion pesos bond bago maging epektibo ang writ. Paliwanag ng abogado, ang bond ay garantiya para sa posibleng danyos na maaaring maranasan kung sa huli ay mapatunayang hindi dapat ipinatigil ang wage increase. Maaari umano silang kumuha ng surety bond pero kailangang tiyakin ng korte na may kakayahan talagang magbayad ng 10 billion pesos ang bonding company kung kakailanganin. Dagdag ni Inton, hindi rin dapat maghintay ng walang hanggan ang Department of Labor and Employment habang naghahanap ng bonding company ang mga petitioner. Kaya habang wala pang i-post na 10 billion pesos bond at wala pang writ of preliminary injunction, naniniwala si Inton na may batayan ang DOLE na ipatupad ang 85 pesos wage hike sa NCR. Gate pa niya may pag-asa pa ang mga manggagawa, ngunit kailangan umanong mabilis na kumilos ang DOLE. Itong banda to, kung sakaling manalo yung mga manggagawa, manalo yung DOLE, baka naman hindi naman makasingil itong mga to dun sa bond na kanilang ihahain para ma-issue yung rito preliminary injunction. So, habang wala yun, implement na yung 85 pesos increase. Implement na niya kasi wala pa naman, hindi naman pwedeng hintayin natin forever. May pag-asa pa po ang mga manggagawa. Mula rito sa lungsod ng Cebu, ito si Star DJ Sophie Ember. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Entertainment News. Entertainment News. Ito mga kabombo, Pinay na tubong Boracay, kinurunahan bilang Miss Teen Tourism Universe 2026. At yan ay dinaos doon sa Sri Lanka. May balita dyan ang Star FM Manila. Feeling blessed ang pambato ng Pilipinas na si Maria Kathleen Monhardin matapos siyang koronahan bilang bagong Miss Teen Tourism Universe 2026 sa ginanap na pageant sa Colombo, Sri Lanka. Born and raised ang dalaga sa Boracay Island, Malay, Aklan kung saan nadiskubre niya ang kanyang passion sa pagsali sa mga beauty pageants. Anya, umabot sa 7 taon bago niya pasukin muli ang pageantry matapos nitong tumigil pansamantala noong siya ay 13 taong gulang. Bukod sa corona, ay naiuwi rin ni Monhardin ang titulong Charity Queen, Best in National Costume at Best in Talent. Sa exclusive interview ng Star FM Manila kay Kathleen,
Ibinahagi nito ang kanyang advokasya na kanya ring nais matupad bilang isang babaeng laki sa isla. Nagbigay din siya ng inspirasyon sa mga kabataang nais ipagpatuloy ang kanilang mga pangarap. My advocacy is preserving identity, expanding opportunity, where I strive to empower the indigenous youth and open doors for them. So currently it's focused on my hometown, which is the Ate Indigenous people in my home. And hopefully, if given the chance, I want to expand it more on a bigger stage or on a bigger platform along with siguro other organizations who have the same mindset or have the same purpose as I do. Encourage them to have the 3-season life, which is the choice, chance, and change. You should always make the choice to take the chance in order for change to happen. This is Maria Kathleen Monhardin, your Miss Teen Tourism Universe 2026. And you are listening to Star FM. It's all for you. Basta Radio, Bombo. Mula rito sa 102.7 Star FM Manila, nag-uulat Star DJ Ivana Darna. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, ang batayan ng ating foreign exchange update ay mula sa pagsasara ng trading ngayong araw ho ng Martes. Mag-re-resume naman ang kalakalan bukas ika-9 ng umaga, araw ng Miyerkules. Naitala ang data, mga kabombo, ang katumbas ng isang US dollar umaabot ng 61 pesos and 74 centavos. Ang Hong Kong dollar ay 7 pesos and 88 centavos. Ang Singaporean dollar, 48 pesos, 61 centavos. Ang Saudi Arabian rial, 16 pesos and 44 centavos. Ang euro ay 72 pesos and 1 centavo batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, manatiling updated sa mga kaganapan sa loob man o sa labas ng ating bansa. Sa mga lalawigan, maaaring masubaybayan ang ating mga himpilan through Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Dito sa Luzon Region, masusubaybayan ang ating mga programa kagaya ho dyan sa lalawigan ng Isabela, nariyan ang Bombo Radio Kawayan. Kung kayo naman nasa bahagi ng Pangasinan, Bombo Radio at Star FM Dagupan. Habang sa parte ng City of Pines, so dyan sa Cordillera Administrative Region, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Baguio. Sa lalawigan ng Albay, Bombo Radio Legazpi. At dito sa Mega Manila, 102.7 Star FM Manila. Sa iba pang dako ng Luzon, mga kabombo, sa Cagayan Valley Region, nariyan naman ang Bombo Radio Tugigaraw. Samantala sa Ilocos Norte, Bombo Radio Lawag. Sa Ilocos Sur, Bombo Radio Vigan. At sa probinsya ng La Union, Bombo Radio La Union. Sa lalawigan ng Camarines Sur, Bombo Radio Naga. Bago tayo magwakas, narito ang Oratio Imperata for Deliverance from Calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need.
Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News Evening Edition ng back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mapapakinggan at mapapanood naman ang susunod na Bombo Network News bukas uyan, alas 7 ng umaga hanggang alas 8 ng umaga. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Bas Radio, Bombo! Gabi. Mopay nga gabi sinirangan na Visayas. Latest sa marabiliran nga na Metro Tacloban ng hatong mating pamarati ang pugos nga rayon kundi na naabot itong puwersa ito ng Bombo Radio Tacloban. Maupay nga gabi hayong nga tanan mga kabombo. Ano kayo mga kabombo? Adi na kita mga kabombo ito ni Petsa 25. Ito na bulan, ito na Agosto, tuig 2026. Madalumdom nga gabi. Yan na nga matak na mga kabombo nganhi syudad ito na Tacloban. Nga kundiin na mga kabombo. In as of now, in ari kita mga kabombo 28 degrees Celsius. Nga kundi na mga kabombo ito nato na precipitation inada 10%. Ito nato ni humidity inada 79%. Nga nito nato naman hangin inadadalaga na mga kabombo 6 km per hour. Ito na rason ng mga kabombo kung kay ano nga iton aton area no ito aton datos gagin natatamdan nahulog ano mga kabombo hamay cloudy nga part iton syudad ito na Tacloban. Samtang mga kabombo hay pa nga area ito na nasod Pilipinas sugad man mga kabombo ito na Zambales nakaka-experiensya hinin nga baga pag-uran mahitungod naman gano'n mga kabombo hini nga pagtaga southwest monsoon as wala sa mga kabombo ito na mga areas ito na Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, nga nito iba pa nga parte mga kabombo ito Central Luzon, Cavite, Batangas, Rizal, Occidental Mindoro, Palawan, nga nahito na Antique. Inabaga nakaka-experiensya mga kabombo, hinina nga pagtaga madalumdom nga kalangitan, nga nabaga puro-puro nga pag-uran, duro ito mga kabombo, hinina nga pagtaga southwest monsoon. So posible niniyan mga kabombo nga southwest monsoon, makagaduro dahil na pagabahanga na pagpanpan itong tuna, mahitungod mga kabombo itong iya dara nga makusog nga uran. Samtangan mga kabombo, iton iba pa nga parte mga kabombo ito na Luzon area, sugad man itong Western Visayas, ina nakaka-experiensya mga kabombo, lagi hapon hinine nga southwest monsoon. Asya itong rasonin mga kabombo kung kaya hinin nga mga parte mga kabombo hiton hinin nga mga areas hiton nato naging mention kanina hinin nga Luzon nga Western Visayas ina nakaka-experiensya mga kabombo hinin na madalumdom mga kalangitan nga napagapagaturo-tariti. Ada kay mga kabombo mind you, na posible lagi hapon din yan mga kabombo nga pag magduro tinin pagbahanga na pagpanpan hitong tuna, mahitungod din mga kabombo, hito niya iya lagi hapon na dara nga uran, no? Samtang mga kabombo, hay ba pa nga area hito niya nasod Pilipinas, sugad mo din mga kabombo, hito nganhi, sinirangan Visayas, no? Ay na nakaka-experiensya kita ng mga kabombo, hinina nga pagtaga localized thunderstorms nga kundiin no hindi na posible niyan mga kabombo nga makagaduro tahin na pagbaha nga na pagpanpan hitong tuna mahitungod
ano mga kabombo, hiton hinin nga localized thunderstorm. So again mga kabombo, in pangaghirot, pangag-ikmat, kita nga tanan, ilabinan mga kabombo, kung kamuman ininakaplano nga lumakat, nga dahil iyo mga panimalaya yan na ang mga takna. So alayon, ano mga kabombo, nga pangagdara ka mo, hiton iyo mga payong, mga jackets or bisan man ano ito nga mga kabombo nga pwede niyo maging panangga ito na tubiguran. Just in case, ano mga kabombo, nga pag bumuhos sa inina nga dampog, ano nga aton na eksperyensyahan na yan nga mga tatna. Diba? Kaya mas maupay na mga kabombo ito na permanente kita maya na mga darang payong nga dahiton ato na mga bag. No? Kung diri umuranin din okay la. Kung umuranan na kay may naton magagamit, matatalwas kita mga kabombo. Ito na posible nga sakit nga pwede maging dara, no? Ito malain nga panahon, which is ito na uran, ano mga kabombo. Nga sirin pa man, no? Kung kamumanin ni naman bibiyahe, alayon po pangaghinay kamo hiton iyo pag drive. Diba kay sugunson, ano mga kabombo, ito na aton liwat nahahabalita, hinin nga pag taga-aksidente, no, ito kakalsadahan. So alayon, diba para liwat makaiwas itong aksidente, hinin na pangaghirot, nga na pangag-ikmat kita. Kung kamuman ini nagpakainom, diba, ininahatang ka hiton alcoholic drinks, no, inin alayon, dida, inin pangagkuan ka mo, pangagabilin ka mo, hinin mga buot, no, nga iyuluwat iguuli hiton iyo mga panimalay. Diba, kay hiroton iyo, ano mga kapom, iton iyo mga kalugaringon, diba, usala iton lawas, usala iton kinabuhi, ito na tao. So again mga kabombo, pangaghirot, pangag-ikmat, kita nga tanan ng mga kabombo. Ngayon yung nakatagta ng mga kabombo, hindi natin nakita ng mga kabombohan 9 minutos na ito na nakalabay, ito na alas 7, ito na gabi. Yan ako kayo dito na iyo, makakaupod, yan ang atak na Bombo Ninya Magapili. Nga para ito na ito na sahan, nga balita ng mga kabombo, hini nga ato na taramdan nga zona libre, inakadiunta. Ano nga kabombo, inine nga kay baga daw may nito napakiana. Ato na mga kabombo, kung ano ba, bombo niya, dayon ba, inin nga eleksyon, yan nga Nobyembre, ora baga, maha-postpone. Ini ano mga kabombo? So, adi na, ano mga kabombo? Adi na ito ninyo ginuhulat, nga balita. Kaya bagagin aprubahan mga kabombo, ito na Senate panel, yan ang nakalabay, no? Nga Lunes, which is kakulo pa mga kabombo, ang usang panukalang batas, no? Nga naglalayon, nga baga igugsad laanay, or igugsod laanay, ito na barangay nga na Sangguniang Kabataan elections, ayan na, nga tuig 2026 nga nahimuon ano mga kabombo nga 5 ka tuig itong termino ito na mga barangay ngan SK officials kamo mga kabombo ano ito niyo liwat take hini ano ito niyo desisyon hini ano ito niyo opinion about hindi nga pag-uugsod na liwatan mga kabombo ito na BSKE 2026 nga na himuon no nga 5 ka tuig ito na termino ito na barangay nga SK officials diba kaya subay mga kabombo kay Senator Francis Cheese Escudero nga panuyuan, hinini nga panukala, no? Nga dayon ayuson, ito na termino, ito mga barangay nga SK officials, agad nga diri na yun mga kabombo, paurutro nga bag-uhon, gamiton, kumo bagarason ng mga kabombo, agad nga ipagpaliban, or igugsod, ito na halalan, ito na piniliay
No, kay subay rin mga kabombo, ito ilarom, no, ito Senate Bill number 2387, karuya gan mga kabombo ni Escudero, nga baga amyendahan, ito na Republic Act number 12232, nga na himo nila mga kabombo, nga 5 ka tuig, tikang ito na baga upat ka tuig nga termino ng mga kabombo yan na, no? Ito na mga ito barangay ngan SK officials. No, kay baga subay ka na Senator Amy Marcos nga baga naghahaon liwatan mga kabombo, ito na Senate Bill number 2067 nga baga naglalayon liwatan nga ugso ng mga kabombo igkadto inin nga BSK itikang November 2026 tikadto October 2027, no, kay baga sari pa man diri pa kuno, di ba, diri pa andam, no, damo pa iton gingagamitan hiton budget, no, sari pa man nato na mga kabombo inin nga election permanente na lang ni nahaugsod. Diba? Permanente na lang ni nga nakukuan. Warayan eleksyon kay diri pa andam, no? Kay sugad hinidamo nga mga rason. Ito na kuan, ito tawagin ni ito mention, giginyakan. So, ini nga election ng mga kabombo, ini nga pag-uugsod or pagpapaliban, no? Ito election, ini somewhat nakikita gihapon nato ng mga kabombo nga pag-antala hiton demokrasya. Ito ni ba masaring nga okay layton, sadang layton nga igugsudlaan na iton eleksyon kay damo pa iton mga priorities hiton kuan, hiton tawag hini hiton mga mambaralaod, no, damo pa iton dapat maghingadayan. Iton aton nasod, damo pa iton dapat tutukan. Diba magpasupa nga mga issues, ari pa itong flood control, ari pa itong impeachment and such and such. No nga, baga, sigunda yes, diba? Pero, baga, inini nga pag-ugso din mga kabombo, iton election, baga nakikita natin nga somewhat, diba, pag-antala liwat, iton demokrasya, iton nasod Pilipinas. No, kay iton mismo nga kakayahan ng mga kabombo, iton demokrasya, nakasalalay hakakayahan iton mga publiko. No, iton taong bayan na malaya nga na panapanahon, no, nga napili iton iraliwat ang mga lider hapapamagitan ng mga kabombo, hinini nga eleksyon, iton ay. Diba kay sari pa man no, mga kabombo, it is a right, no, karapatan iton mga Pilipino iton pagbutos, no, diri lay nihiya usa nga pampolitiko nga pribilehiyo, no, kay aday niya mga kabombo iton konstitusyonal nga karapatan garantisado ni mga kabombo haylarom iton Article 5 iton 1987 Constitution iton Pilipinas. No, nga kundi na mga kabombo, iton kada Pilipino kwalipikado nga butante iton Pilipinas, no, mayada kalabutan, mayada karapatan nga bumulig ito na proseso ito na piniliay. Nga nini nga karapatan ng mga kabombo, ini nga katungdanan, no, indiri dapat mabawasan, maibanan, hapamamagitan ng mga kabombo ito na pauruutro nala. Nga baga, ayaw yan na, diri pa kuha niton, diri pa andam, no, igpo-postpone na iton eleksyon, iton pinili ay hinin, waray, klaro, no, waray matibay, nga konstitusyonal nga rason. Well, that's for us, that's for me. No nga, sa rin pa ba ng mga kabombo, ito diba, masaring nga okay la, diba, ilabi na kung sa rin pa man politiko ka, diba, barangay official ka, nga ada ka nalingkod iton ko ito iyo barangay, diba, may nagkakatungdanan, pero ito ni ba, mga kabombo, ilabi na kung may ada ka
usa ada kay itong komunidad nga karuyag na nimo balyoan ano mga kabombo iton liderato. Diba kay ano man la ito nabuhat? Diba ano man la waray man la may nabuhat nga kaupayan nga dayton barangay. Diba ito ni ba diri nato na masasayop iton mga Pilipino nga gusto nira. Diba nga balyuan na nga mag-eleksyon na, diba? Kay somewhat tapos na hira, no? Iton mga pangako, diba nga napako. Diba may mga sugad, ano mga kabombo, nga senaryo nga gusto na iton balyuan na, diba iton liderato. No, so naiintindihan naton iton. May iton liwat iba nga nadire kay sugad hinin. Maupay kasi niton pagdara iton nga opisyal nga diton amon barangay. Mao pa iton iya leadership, mao pa iton iya naging performance. So good for you. No kay pwede man kun iton nga opisyali din dumalagan otro, hindi pwede man to niyo bagas ring pamana ng mga kabombo. Ini nabutos otro. Pero dapat diri na kukompermiso mga kabombo. Iton karapatan iton kada Pilipino nga bumutos. Dida kay sari pa man mga kabombo bisan nga ni didahan na Agosto 13 ito 2025 mga kabombo ginpirmahan mga kabombo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. mga kabombo ini nga Republic Act number 12232 hinin baga pag-ugsudlaanay ito na 2025 barangay nga na sangguniang kabataan elections tipakadto yan nga tuig unta yan na nga November 2, 2026. Diba? Pero kay may legislatibo nga kapangyarihan lagi hapon. Ito na kongreso mga kabombo nga magpatibay iton balaod. Kaupod na mga kabombo iton mga nakaka-apekto sa kalendaryo iton eleksyon. No nga ini nga sarang pamanan mga kabombo dapat perme nga igigin buhat no hinin may dapat kakaurusa ha konstitusyon nga na mga demokratiko nga prinsipyo iton mga Pilipino no iton nakaada talaga ano mga kabombo iton republika iton Pilipinas no so din yan mga kabombo kung magiging balaod no mga kabombo iton usa nga baga sari pa man pagpapaliban hindi ano mga kabombo iton epektibo nga magpapalawi ka ng mga kabombo termino iton yan nga mga opisyal diba ito na barangay nga SK hinabaga lampas na iton era panahon ha original hininga igintakda no iton balaod no nga na waray bago nga mandato tikang hiton butante so iton sugad nga resulta ng mga kabombo ina nagpapakita hina mga importante nga somewhat question no kung tungkol hini nga demokratiko nga pananagutan accountability hiton panapanahon nga paggamit hiton soberano nga kagustuhan hiton na mga mamamayan. So dinano mga kabombo inin paulit-ulit no ini nga paulit-ulit nga pagkantala hiton pagdadayon hinin nga pinili ay nagduduro tiyan mga kabombo para aton laha para lahaton somewhat nagduduro tiyan mga kabombo ininhulga liwat nga mas mapahinay ano mga kabombo or mapahina hiton tiwala hiton publiko ha mga demokratikong institusyon nga na maglimitar ini ano mga kabombo hiton pagkakataon hiton public no nga panagutin iton mga lokal nga opisyal ha pamamagitan hiton eleksyon kay ini nga sistema ng mga kabombo hiton konstitusyon nakasalalay gihapon hinidinhi iton doktrina nga niton balance ano mga kabombo hiton usang lugar paano nato nahi-mention ini nga balance no kay saring pamanan mga kabombo kung permanente nala diba amo iton leader dida diba ano iton maupay nga makukuan ano iton maupay nga maidudurot hinin diba ilabi na kung iton leader nga nakalingkod nga diton pwesto
diba? Iton mga, may it be SK officials, diba? Or iton mga barangay officials, diba? Kung corrupt iton aada, or kung saktuhay man la, diba? Hindi nakakagiyamar, diba? Di rin nakakagiyakan, ito na pare ito ni kauupay nga dahiton iya komunidad. Diba? Unti-unti nga nawawara iton pagtapod. Diba nawawara yan balance? Mahitungod nga iton publiko, puros na reklamo. Diba kay ano man iton nahihimo, may mga opportunities, di regin grab kay sugadhinin, di hiya competitive enough. Diba? Well, iyo laghapon iton sala. Diba? Kay katuyo la, nga igin butos. Diba? Amo lagi hapon ini, nga irestoryahon na ng mga kabombo nga saring pa man inin nga pagpapaliban hiton election na liwat yan inin baga saring pa man nato dako hiya nga irestoryahon kay once again nahakuan na inin ugsod na ini, diba? From last year nahakanhiya na nga tuig tapos adi na liwat yan ano na itong rason. Diba kay diri pa andam, no, mayada pa mga nararapat pa or may mga mas importante pa nga paghiringadayan. So kay diba? Kay nga iton ikukompromiso nga da iton eleksyon, iton piniliay. Diba? Sari pa man iton mga taga-suporta hini nga pag-ugsod hiton piniliay. Pwede yan mga kabombo, sarin pa man magbanggit, mga praktikal nga alalahanin, diba? Pwede nga, so limitasyon itong budget, sarin ko pa man yan mga reforma, itong administratibo o surunod, diba? Itong pagsabay-sabay, itong ibang mga paghiringadayan. So itong mga itong huruna-hunaon hiniyan saring pa man, ano ba talaga itong ginsasalang-alang hinidinhi? Diba kay nararapat hini nga timbangin gadman, diba? Timbangon kung laban man good, itong konstitusyonal nga kahalagahan, nga iton panapanahon nga halalan, proteksyon, iton karapatan, liwatan mga kapombo, itong taong bayan na bumutos. Diba nga, somewhat balyuan itong liderato nga aada dida hiton nakalingkod nga daano mga kabombo hiton pwesto. Diba kiton kaginhawaan administratibo, hindi rin dapat madali nga mangibabaw hausa nga demokratiko nga karapatan hiton mga Pilipino. Diba kay ako, magod na mga kabombo, nato magod ako nga ito na barangay nga Sangguniang Kabataan elections somewhat nararapat hiya nga mahidayon, no? Yan ang November 2026. Maliban nala kung may mga pambihira nga mas maipapagtanggol iton konstitusyonal nga situation, no, nga mga pangyayari na mas klaro nga nangangailangan hinin sige gugsudlaan na iton eleksyon, diba? Kay sige pa man okay la, diba? Kay iton pinakamahusay iton nagana iton demokrasya kun iton na mandato iton pinili ay inin regular ngan sorry pa man diri gin kukuangkuan, diri kay gin as is lang ada, diba? Regular hiya nga ginpabag-o. Kay iton mga pampublikong opisyalan mga kabombo nagpapabilin nga may ada pananagutan ha mga butante. Diri lang mga butante kundi hayra gihapon komunidad. Kay iton konstitusyonal nga karapatan ng mga kabombo iton pagbotos dapat igigin galang, no? Kay hakaurhi-urhian man gyud mga kabombo iton demokrasya ginsusukol, diri lang mga kabombo itong pagkakamayada hinin pinili ay. Diba? Kundi pati nagihapon iton aton kompromiso, no nga, igdaos, inin nga mga regular, patas, ngan alinsunod ha konstitusyon nga pinili ay.
Ito na, kinada pag uugsod ng mga kabombo, in somewhat dapat manatili hiya, nga usa nga bihira, ngan pambihirang pagkakataon. Diri kay gino-normalize, kinada tuig ugsod. Diba? Diri kay gino-normalize ini nga garawion. Ano? Kaya mga mamamayan ng mga kabombo, mga mamamayang Pilipino, nararapat bugos, diba nga napapanahon nga paggamit iton iraliwat karapatan, no? Iton iyo katungdanan nga pumili iton iyo mga igigin kada hapwesto, iton iyo mga leader. Diba dire kay ade, diba? Okay, ada naman, may da naman leader nga daw, okay la iton, hiralaan na iton igkada. Diba? Pero kay isa rin pa man, kay okay la iton, may adaman kuan, may adaman tawag hini, may naman nga danaling ko dito nga pwesto. Pwes, uyaw kon, baga may ada kalamidad kay nangangagreklamo. Diba? Uyaw kon. Diba? Diri man lang nakakagbisan nga ni nga dahiton kuan, nga dahiton meeting, diba? Hindi rin nakakagkuan man la, di rin nakakagyamar, di nakakagyakan. Kaya mo lagi hapon ito, iyo ton pinilian ng hading eleksyon. Diba? Nagpadaraman ka mo, iton mga matatamis na salita. Nagpadaraman ka mo, iton mga kwarta. Diba? So, asa kasi ito na mga kabombo, it's our privilege to vote. So, sana mga kabombo, igkuan naton, practice naton hiya, sorry pa ba na mga kabombo, kuan hiya, usahiya nga, nakakakuan haton iton nga, paurutro nala, diba? Na nahadara kita hiton kuan, hiton mga badil ring paman. Diba? So, pinilian niya ton So, amo na iton dida. Diba? So, anyway, so mga kapong binigyan doon ni Escudero. Ngayon na panuyuan hinini nga Senate Bill 2387 nga paupayon. Ano mga kapombo, ito na pagdumara hanakambal nga piniliay para di rin na mautro. Ano mga kapombo, itong cycle nga pauro-utro nga pagsususpenderhan Kongreso nga na para gihapon ng mga kapombo, malikayan. Ito na pag-overlap or dungan. Hini ano mga kapombo, ito national nga na local election hasakob hiton usa ka tuig. Diba? So, hausa nga post ng mga kabombo, ginapahayagan mga kabombo ni Senator Amy Marcos ngayon iya kalipay, no? Nga di rin madadayon ito na BSKA yan nga Nobyembre. Nga sumala pa nga na ninhadto pa itong 2024 niya inibagagin wish, no? Or ginasisiring. So, ayun na, ano mga kabombo, naglalaom liwatan ng mga kabombo, ito na COMELEC Chairman George Erwin Garcia, nga magdidesisyon itong Kongreso, kadagmitan nga panahon, which is, mga kabombo, before pa mahuman ito na September, mahitungod ang mga kabombo, nga nakatalaan naman go, dito, yan ang abulan ito sa September, mga kabombo, ito filing, ito na Certificate of Candidacy para ito na BSKE. So, ayun na, ano mga kabombo, sana lang, ano mga kabombo, kung ano ba ito maging desisyon, dabain hiton Kongreso, dabain hinaut unta, no? May it be, may mahadayon nga eleksyon, or waray hinaut unta, ig-practice niyo iton iyo botos, hinin tama. Padiri ka mo mga padara, iton mga sulay nga mga words, diba? Mga sulay nga mga pangako. Diba? Kaya di da nagtitikang iton nga tanan, nagtitikang iton kagubot, nagtitikang iton mga reklamo. Kaya padara man na, bakit kay pamilya mo iton bubutusan? Dirigin kikita, ano mga kabombo, iton kapas, iton usa nga tao nga maging leader. Kaya napadaraman, ito na mga magtatamis na salita, mga kwarta nga nakalahad dida. Diba? Pagsaring nga waray, diba, gigindi rin pero it's an open secret. Ay nakita pagbinuwaay nga niya ng mga kabombo. Ay nakita pag-agsiniring, waray ito may nahihinabo. Well, kadto itong mga buro barangay. Diba? Panyita, nagkakalupa dito ng mga kwarta. So ayun na, ano mga kabombo, salit ito nasod Pilipinas, sinindiri, nakakaugsod.
Diba, diri nakakaugsad, mahitungod, diba, ito na garawion nga kurap, diba, garawion nga sa ring pamanan mga kabombo, mas nakakahatag hinin rason nga magpadayon ito na kalubog, ito na nasod Pilipinas, korupsyon. Oras sa nato ng mga kabombo, inamay din ito ng mga kabombo 33 minutos na. Ito na nakalabay, ito na alas 7, ito na gabi. So, stand by mga kabombo, mabalik ito na ito na taramdahan, Zona Libre. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon. Kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala na mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro akong kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates ka nagpapabaguliwa at ang kamatuuran. Tutukla din niya Bombo Radio Tacloban para iba pa nga mga pamaagi. May dakitagin babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas. Ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens. Ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mucosal lesions. Kaupo ditong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaawat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdum inhatag iyo itong Bombo Radio Tacloban. Napaka-importantihan pagtitipid hitong tubig, labinayan na nga panahon. Aadi itong pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman nimo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo pa ni malaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw inagtututbrush. I-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede panlimpyo o panbuhos sa kasilyas. Magsalo din tubig kung nauran. Magtipid kita ang tubig kay para makabulig nga diri magkulang ang supply. Paano ba mag-fact check ka Bombo? O sa diniin ano ba ang motibohan igin balita? Ini ba in agud nga maghatagin sakto nga impormasyon o ini ba igin surata para magbuwa, makaguba o magpakalatin propaganda? Damo manggod ang mga peke nga mga impormasyon ang ginbubuhat agud nga makagaghatin emosyonal nga reaksyon sugadhan kahadlok o kangalas. Paano i-check ka basaha ang kabuusan nga artikulo diri lan headline ngan iwasi gihapon ang mga post nga may ada mga exaggerated nga mga claims. Usala iniha mga pamaagihan pag fact check. Tutukla rin niya Bombo Radio Tacloban parahan iba pa nga mga pamaagi. And household energy saving habits ha mga urban communities ingin kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip din ni ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong itong mga suga, pag-regulate ang mga home temperature ngan iba pa. Hapadayon niya pagitaas sa presyon lana kada turo importante. Planuha ang mga lakat ngan dudrungana ang mga karadtuana. Magkipag-carpool o gumamitin pampubliko nga sarakyan kung posible. Kung hara nila ang kakadtuan pagbaktas, makakatipid ka na, makakabulig ka pa. Baltok nga pagbiyahe tipid ha gasolina. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adian pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, piliin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kung okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo maginagian. Planuhin oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Maging tinuod ngan specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag ha iyo han Bombo Radio Tacloban.
Pahinumdom ha aton nga tanan, ayaw pagtuod ha fake news. Likayan nga tumuod yan magpauwat ang mga nagsasara nga impormasyon, labi na gud sa social media nga nagdudurot lahing kasamok kan kahadlok ha katawhan. Hebaruingan igberipika anay tikang halihiti mga sources ngan pages ang mga nababasahan, nakikita nga nakukuha nga impormasyon agod nga makasigurado. Maaram ka ba nga may balaod nga nagahatagin zero tahin uman nga nagpapasarangin sayop nga balita o impormasyon? Maging responsable nga maghinay mga ginpopost o ginshare nga impormasyon sa social media. Pagkuryentipid kita mga kabombo, igan plug o hulbuta ha mga saksakan ang mga electrical appliances nga diri naging gagamit. May mga electrical appliances sugad itong television nga nakonsumo lagi hapon itong kuryente. Bisan diri na inigin gagamit. Gintatawag ini nga phantom load para sigurado kita nga diri na good makonsumo itong kuryente. Hatak na nga diri naging gagamit ini nga electrical appliances, igan plug o tanggala ha mga saksakan ini. Ini nga pahinumdom induro tayo han Bombo Radio Tacloban. Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sang late importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon. Kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala na mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro akong kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates ka ng papabaguliwat ang kamatuuran. Tutok la din niya Bombo Radio Tacloban para iba pa nga mga pamaagi. May dakitaging babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas. Ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings. Habot nga ang tensyon na Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyohan lana ngan kuryente. Sanglit, tikangan hapanimalay, paro nga ang suga nga appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya ngan ibani ang paggamit han aircon. Tigam ni, ang simple nga pagtitipid yana, inda ko nga bulig ha masunod nga adlaw. Tipid ha kuryente, bulig ha kabubwason. Aadi naman kabombo, ang pera nga pwede naton buhaton na aton mga kusina ngan paglalaba agud nga makaiba na pagkonsumo han enerhiya. Hakada pagluluto siguraduha nga maupay ang pagkakatakluban mga lutuan para makaiba na cooking time. Paghahatag hinhalawig nga oras ang mga frozen food nga mag-defrost san ulutuon ngan paggamit ang mga microwaves kumpara naman ha mga electric ovens. Kung posible ha mga rural households na gamit iton air dry o iton simple nga pagpapamaragamit iton sirak hagawasan mga panimalaya. Pero laini kabombo ha aton energy saving tips nga pwede buhaton ha aton mga tagsa-tagsa panimalaya. Hausa lang nga-click ka aton mga screen in pwede na makapagtikang hin live videos, mag-post in photos ng status, kalakip na an aton lokasyon. Iniin kapartinahan aton panadlaw-adlaw nga buruhaton nga hausa nga sayop, in pwede na maipagawas an imo personal nga impormasyon. Ngan dako naman ang posibilidad nga magamit ini, han may ada maraot nga mga intensyon. Maginmabinan tayo na pag-a-accept o pag-decline ng mga friend request. Pwede mo gihapon nag-customize an imo privacy settings. Magin mindful ha imo mga ginpapan share sugod gihapon an imo lokasyon o adresa. Ayaw nga ayaw gihapon ig-post ang litratohan imo passport o credit card information. Huna-huna ang an imo igpo-post online in magpapabilin nga ada online hasta hiton kahasta. Iniin pahinumdom at tikang ha Bombo Radio Tacloban na. Beat the heat sa tag-inita. Aadyan mga dapat buhaton yan ang mapasuan aton panahon. Likayan sirak labi na tikang alas 10 iton agang nga alas 4 iton kulup. Magsulutin manipis ngang komportable nga mga panapton. Magbalon permanenteng tubig agud nga malikayan ang dehydration. Gamitin sun protection o sunblock sugad man kalungan payong. Beat the heat mga kabombo. Ini nga pahinumdumin ha taga-iyuhan Bombo Radio Tacloban.
Hapadayon nga pagtikadamo ahan mga nahihipatik nga mga kaso han dengue ha sinirangan Visayas, inutro na naman nga iginduduso ha publiko ang pagbubuhat han 4 o'clock habit. Stop han nga tanan nga ginbubuhat pag-abot han 4 han kulop ngan bumalhin ang pagpokus sa pagkontrol han mga lamok. Look para han posible nga gintataguan han mga lamok sugad han nakatirok nga tubig ha mga balde ngan iba pa. Listen ha mga pinakauri nga bulletins o mga instructions sa tikang naman ha local government units agud mabaruan ng mga ginbubuhat agud pangontrahan dengue. Burubligay kita para maatuhan ang pagdamo ngan paghurak han mga nagpupositibo ha sakit nga dengue. Ini nga pahinumdom inhatag ha iyo han Bombo Radyo Tacloban. Yan na nga nauuso ang mga termino nga may pagisumpay han mga fake news in maaramba kamo nga may na pagkakaiba-iba. Misinformation, sayop, diri tuod nga impormasyon o pagkuha han mga detalye nga diri asya. Disinformation, sayop nga mga impormasyon nga may ada intensyon nga magmislead o kontinuyo nga ibahon ang mga facts. Misinformation, impormasyon nga nakabasar kamatuoran pero gintanggal ha iya orihinal nga konteksto agod nga makapag-mislead o makapandistroso o magmanipula. Tigam na ini mga kabombo, Doro tayo, hiton Bombo Radio Tacloban. Nakadepende ha stages han senyales ngan sintomas an HIV. Mayada pipira nga nakakaabat hin influenza-like illness, sugad hiton hiranat, kalipong haulo, rashes, ngan sore throat. An virus in gintitira an immune system nga nagresulta naman hin mga swollen lymph nodes, paggasa, diarrhea ngan ubo. Kung waray naman treatment ang mga tao nga mayada HIV, posible makakaabat hin tuberculosis, cryptococcal meningitis, cancer, hepatitis C, ngan B, ngan worst mpox. Sanglit, pagpatest kabombo. Kuryente tipid tips kita mga kabombo. Kung adlaw na, ngan mapawa na ang panahon, pamaraw nga na ang mga lights, nga diri naging kikinahanglan. Kung magtatrabaho kita o magbabasa, didto kita haparte hiton aton panimalay nga may da natural nga kapawa o kapawa nga tikang hagawas. Ini nga pahinumdom induro tayo han Bombo Radio Tacloban. Damo an aton makikitaan nga mga post sa iba-iba nga social media platforms. So gariton Facebook, Instagram, X, TikTok ngan iba pa. Pero kinahanglanon nga maging responsable kita nga tiggamit hiton social media. Igkonsidera kung tinuod ba ang impormasyon, kung nakakabulig ba ini, nakaka-inspire o importante ba ini, ngan hunahunaa nga maging kind permanente. Maging responsable nga social media user. Think before you post. Pahinumdum ini hiton Bombo Radio Tacloban. Habot nga ang tensyon na Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyohan lana ngan kuryente. Sanglit, tikangan ha panimalay, parungan suga nga appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya ngan ibani ang paggamit han aircon. Tigam ni, ang simple nga pagtitipid yana, inda ko nga bulig ha masunod nga adlaw. Tipid ha kuryente, bulig ha kabubwason. Aadi naman kabombo, ang pera nga pwede naton buhaton na aton mga kusina ngan paglalaba agud nga makaiba na pagkonsumo han enerhiya. Hakada pagluluto, siguraduha nga maupay ang pagkakatakluban mga lutuan para makaiba na cooking time. Paghahatag hinhalawig nga oras ang mga frozen food nga mag-defrost san uluto. Zona Libre!
So kadiyo talot. So yun nga takta ng mga kabombo, ini na kadiyo talot anay ito aton balita, no? Hini nga pagtaga-impeachment at trial. Nga kundi na mga kabombo. Ginati ka nga na mga kabombo, iton House Prosecution Panel. Iton pagrepresentahan mga kabombo, or pagpresentahan mga kabombo kan Office of the Vice President Assistant Chief of Staff Lemuel Ortonio. Ano mga kabombo, kumo panibagong nga testigos nagpapadayon nga impeachment trial kontra mga kabombo kan Vice President Sara Duterte. Kaya pag-abra mga kabombo, iton ika-18 kaadlaw iton hearing, no? Ini nga trial Senate Impeachment Court. Inigin na pangunahan ni mga kabombo, iton litigation lawyer nga attorney May Divina Gracia. Iton pamakiana opisyal iton Office of the Vice President. Tigang ito na pagtikagan mga kabombo ito na trial, ininigin aprobahan ito na Senate Impeachment Court. Ito na hangyo nga sa rin pa man mga kabombo nga ito na prosecution nga igdeklara ni Ortonio como usan na liwata nga hostile witness. Parehas kan Gina Acosta mga kabombo nga usagi hapon nga hostile witness. So pwede ko din mga kabombo gintugutan hiton hukuman hiton hiling, no? Ini nga hangyo iton prosecution nga gumamit din mga leading question hiton iraliwata pamakiana. So di yan mga kabombo dida hiton pag-restorya, no? Iningin amin ni Assistant Secretary Lemuel Ortonio nga umagi haira iton nga tanan nga proyekto hiton Office of the Vice President para mga kabombo ito na supervision yakan paman hini. So ginabayaran na ng mga kabombo iton Office of the Vice President ni VP Sara iton mga informante, no, nga gamiton iton confidential funds agud nga pumalit hini na mga medisina, pagkaon, pati naghihapon din mga kabombo hini nga mga lingkuran, lamesa. So bay naghihapon ini kan Ortonio kanina mga kabombo. So di na mga kabombo igin malatumat ni Ortonio nga nakuha niya inin nga impormasyon mismo tikang, no, hiton ana Special Disbursing Officer OVP, no, nga Gina Acosta nga niton Office of Vice President Security Officer nga Colonel Raymond Lachica. So, di naman ganoon mga kabombo. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Habot nga ang tensyon na Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyohan lanangan kuryente. Sanglit, tikangan hapanimalay, parungan suga nga appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya, ngan ibani ang paggamit ang aircon. Tigam ni, ang simple nga pagtitipid yan na, inda ko nga bulig ha masunod nga adlaw. Tipid ha kuryente, bulig ha kabubwason. Aadi naman kabombo, ang pera nga pwede naton buhaton na aton mga kusina ngan paglalaba agud nga makaiba na pagkonsumo han enerhiya. Hakada pagluluto, siguraduha nga maupay ang pagkakatakluban mga lutuan para makaiba na cooking time. Paghahatag Aadi kabombo, ang pira nga mga vehicle management para makaiban hapagkonsumo ang fuel ang mga sarakyan. Igmintinariton pressure hiton kalidingan sarakyan kada bulan, mahituod nga ang mga underinflated nga mga kaliding